Buong buhay ng dalaga, inakala niyang nasa ayos ng lahat. Kahit na may kakulangan sa kanyang pagkatao, wala siya nagista na ama. Nangarap siya makapagtapos ng pag-aaral para pagkatapos, hanapin ang amang bubuo sa kanyang pagkatao. Mahanap kaya niya matagal ng pinapangarap? Papano ko sa paghanap niya ng lihim na pagkatao niya ang sasambulat sa harapan niya? Halina at samahan niyo po ako sa panibagong kwento na ibabahagi ko sa inyo na na magbibigay ng kilig at inspirasyon sa bawat isa. Chapter 1 siya pala yun. Sayang, ang ganda pa naman. Kaso sabi ng kaibigan ko nagtatrabaho daw yun sa isang entertainment park sa Quezon City. Oo nga raw. Plano pa naman sa ligawan ng kuya ko noon. Dahil mukha siya matino pero nagbago isip ng kuya ko nung malaman yung trabaho ng babaeng yan. Kakalabas ko na ng classroom pero kung ano-ano na -ano ang narinig ko. Natagal na ako nakakarinig na ganit yung shismis na kumakalat sa eskwelang pinapasukan ko. Pero binabali ako ko na lang kasi hindi naman totoo. Hindi ako isang bayarang babae. Hindi ako isang prostitute at alam ko yun sa aking sarili. Pokpok naman pala. Pero kung makaasta, kala mo, santa. Humugot ako ng lalim hininga na marinig ang sinabi na isa sa mga babaeng dumaan sa harapan ko. Yon ay walang iba, kundi si Marina, ang kaklasikong kalaban ko sa paging rank 1 sa bang architecture department sa UST. Pokpok pero sa Catholic school nag-aaral? Ang kapalamukha? mo ka? Sanay ako sa ganitong issue pero kapag sinabi ito mismo na isang tao, nang halos harap-harapan sa akin, bigla ako nuwawala ng kontrol sa sarili. Akmang hahakpang na ako para maglakad patungo kina na Marina at sa mga alipores niya nang biglang may humawak sa braso ko para pigilan ako. Nang lingonin ko, nakita ko ganang kababata at kaibigan ko na si Felix. Oh, kalma. Huwag mo nang patulan. Alam naman natin hindi totoo yung sinasabi nila eh. Relax lang gail. Kirinutan ko siya na noo at mabilis na binawi ang aking braso mula sa kanyang pagkakahawak. Hindi ako marunong kumalma. Kapag harap-harapan na akong pinapaya, Felix, alam mo yan. Saad ko, saka mabilis na tumalikod sa kanya para haburin ng bahagya ang nakalayong si Marina. Bata pa lang ako, tinuruan ako ni mama na maging kalmado sa bawat sitwasyon na dumarating sa akin. Pero bukod doon, tinuruan niya rin ako kung paano lumaban kapag sa tingin ko ay naagrabyado na ako at ang aking pagkatao. Mabilis na ako nagdakad papunta kay Marina. Mabilis na hinawakan ang kanyang balikat. Hinila ito para maharap siya sa akin na makita ng kanyang mga kasama ginawa ko, agad napatras sa mga ito. Gulat ang kanyang itsura at halos hindi siya makatingin sa akin dahil sa kaba. Alam ko, kinakabahan siya ngayon dahil nanginginig din ng kanyang katawan. Ramdam ko dahil nasa balikat pa rin ang kamay ko. Ngumiti ako sa kanya pero paunti-unti dumain ang pagkakawa ko sa kanyang balikat. Di ako pinag-aral ni mama ng martial arts para lang sa wala. Minsan kailangan ko itong gamitin sa praktikal na paraan. Matagal na ako nagtitimpi sa iyo, Marina. Kung ano na papalagpas ko pa magpapaninig mo sa akin, ngayon hindi na. Diretso ko siyang tinitigan sa mga mata, habang dalili ng aking mga kamay unti-unting puporma. Ilang minuto lang nakita ko na siya nakalukod sa sementadong daan habang nakahawak sa kanyang tagiliran. Pucha, Gail! Bakit ba binigyan ng knife hand strike? Gulat na tanong sa akin ni Felix. Maraming esudyante na papatingin sa aming gawi, pero wala akong pakialam. Wala rin akong pakialam ko ipatawag ako sa Dean President's Office. Total, hindi rin naman ako makapaghintay na sabihin sa pinuno ng eskwelahan kung anong uri ng pamubuli ang natatanggap ko sa ibang estudyante rito. Dumuhod ako sa harapan ni Marina. Maraan siyang hinawakan sa balikat. May ani ng chains of entertainment pa ang mama ko. Pero hindi ibig sabihin na pumupunta ako ng prostitute na ako. Baka nga mas malinis pa ako sa iyo. Bumaling ako ng suot kong bag, binuksan ng malit na bulsa, tsaka kumuha ng malit na business card. Marahang nilagay sa kanyang harapan. Punta ka sa bar namin. I will serve you well. Sabi ko bago ko tumayo. Nantubingin naman ako sa iba pa niyang kasama agad na umatras ito. Nantumalikod ako, saka ako siya narinig na magsalita. Isusumbong kita sa din, and I will make sure na matatanggal ka sa listang kumlauded sa ginawa mo. Muli akong humarap sa kanya at gumisi. gawahan. Gusto mo samahan pa kita? Pagkasabi ko niyon, agad akong tumalikod. Dire-diretso naglakad patungo sa gate ng UST. Tehimik naman nakasunod sa akin si Felix. Nang ako sa gilid ng daan para magabang ng jeep, kuminto din ito. Nakataas ang isang kilin at tumingin ako sa kanya. Bakit? Isa nag-aalala tingin ang binigay niya sa akin. Graduating na tayo, Gail. Sana tinis mo na lang sinabi ni Marina kanina. Papano lang kung sa listahan ng mga cum laude? Or worse, papano kung hindi ka nila pag sa stage sa graduation natin? Inalis kong akin tingin kay Felix at binaling yon sa mga sasakyan dumaraan sa Espanya. Hindi naman mahalaga sa akin kung makakapag-marcha ako o maging cum laude. Gusto ko lang makapagtapos para pwede na ako sumunod kay Papa sa UK. Yun lang naman ang pangarap ko. Isang tahimik na buhay sa ibang lugar. Buong buhay ko, wala akong iba narinig sa mga tao kundi puro negatibong bagay na hindi raw makabubuti sa akin na sa isang bar ko laging expose sa mga lalaki at masasamang uri ng inumin. They thought that it's my choice to be in there, pero hindi. Wala akong choice. Dahil yun ang negosyo ng aking ina. At dahil ako na naman ang kanyang anak, wala siya ibang pwedeng pag-iwanan ng main branch. Sa so, tuwing magtutungo siya na ibang parte ng bansa, para tingnan at check and sales sa iba ba nitong branches nationwide. Nagtataka iba ko nasa ng aking ama. They were asking me a lot about that when I was still a kid. Pero na minsan di ko yun sinagot. I was discreet about it. Kung hindi ako nagkakamali, grade 1 ako na maghiwa mga magulang ko. Social butterfly kasi ang aking ina. Samantalang si Papa isang tahimik na tao lang na gusto ng simpleng pamumuhay due to their differences, they've decided to separate. Gusto akong kunin ni Papa noon pero ayon ni Mama. At ayon din sa batas, hanggat di pa nasa wastong edad ang isang bata, sa kanyang ina ito mananatili. Ang sabi ni Mama, nasa UK na raw si Papa, kasama bago nitong pamilya. Thinking that Papa has his own family already is like a torture to me. Pero wala akong magagawa kung di tanggapin ang katotohanan. Ganon talaga ang buhay. Still, I want to go to UK dahil gaya ni Papa. Gusto ko rin na isang tahimik na pamumuhay. And I'm willing to sacrifice everything. Even leaving my mom just to finally get the peace of mind that I deserve. Nantapikin ako ni Felix sa aking balikat. Saka lang ako tauhan Natulala ka na naman. Kulang ka na naman sa tulog, no? Tipid ako ngumiti kay Felix. Na makita ko isang paparating na jeep, agad akong pumara rito. Saan ka pala ngayon? Tanong ko naman sa kanya. As usual, sa part-time job ko sa Pinoval. Kumunot ang aking noo. ay bakit ka nandito? Sa kabaling parte ang daan noon na. Ngumiti naman siya sa akin. Inihatid lang kita. Nang huminto ang jeep sa tapat namin, agad ako naglakad patungo roon. Pago ko sumakay, tumingin muna ako kay Felix. Ngumiti naman siya sa akin at kumaway. Tipid ng ngiti lang binigay ko sa kanya. Felix and I became friends since we were in high school at masasabi ko siya lang isa sa mga taong pinakanakakakilala sa akin. Yung totoong ako at kung anong katotohanan sa likod ng mga chismis na kumakalat sa eskwela ang pinapasukan namin. Itinuturing ko rin siyang kapatid kaya lang nagbagong lahat na sinubukan niya ako ligawan ng unang taon namin sa kolehiyo. Magbola noon, hindi na naibalik pa ang dating closest namin. May mga pagkakato, nagkakaroon kami ng awkward moments sa isa't isa. Gwapo si Felix, matalino, magaling sa kanyang inaaral na kurso. Kung ako'y nangangarap na maging isang architect, siya isang engineer. Ang sabi niya noon, kaya niya pili ng kursong yun ay para mag-complement ang profesyon namin dalawa. Mabait din si Felix dahil magmula ng high school kami, siya na nagtatanggol sa akin sa ibang mga tao na sinisiraan ako kahit hindi naman kailangan gawin yon. Nag-commute ka na naman? Tanong sa akin ni mama pagpasok sa kanyang opisina dito sa main branch ng bar. Hindi ko siya pinansin. Dire-diret siya lang ako naglakad patungo sa malit na room na nagsisilbing quarter ko dito. Pagpasok ko roon, mayroon makikitang kama. Kumpretong ang buildings. May mga disenyo rin ng pader na akong gumawa at may study table sa bandang sulok kung sa naroon ng aking gamit. Laptop, libro, mga drawing tube at iba pa. Nang ilapag kong aking bagsak na narinig ko rin ang pagbukas ng pinto ng aking maliit na kwarto. Mula roon, pumasok si Mama at ng lakad sa akin. Tinapat ang screen ng kanyang phone sa mukha ko. Minasa ko yon at agad na tumingin sa kanya. It was a text from Aberdeen. Sambit ko, Yes, it was. At the basa man naman siguro kung na nakalagay, hindi ba? You just knife hand strike one of your classmates, Gail. Hindi kita inenroll sa martial arts class mo para manakit na ibang tao. Narano sa mga classmates mo. Tumalikod ako sa kanya. Kinalas ang buto sa suot kong uniform. Don't turn your back on me while I am still speaking. Ani at hinawakan ang aking magkabilang ng balikat. Pinaharap akong pilit sa kanya. Hindi kita pinalaking bastos. She deserved it. Agad na sagot ko. Nakita ko pa ang pagkunot ng noon ni Mama. Simula pa lang first year college kami, she's been calling me a prostitute because she has seen me several times entering this place. At kanina tinawag niya akong pokpok at nawalan na ako ng kontrol. Ano masama sa ginawa ko? Anong gusto mong gawin ko, ma? You know me. Minsan na ako kumawalan ng kontrol at pasalamat siya dahil yun lang ang ginawa ko sa kanya. Natigilan si Mama sa akin sinabi. You taught me how to fight for myself. At yun, ang ginagawa ko yun para sa sarili ko. Ayaw mo ako mawala sa'yo, hindi ba? Pwes, intindihin mo ako. Dahil ikaw naman ang may kasalanan kung bakit ko nararanasan ang lahat ng to. Oh, bakit nakakunot ang noon ng architect namin? Bungad sa akin ni Kayla, isa sa mga staff dito sa bar, na makita niya ako lumabas sa opisina ng mama. Dalang aking bag, dalang desisyon na kung uuwi muna ako ng bahay. Dahil sa nangyari kanina, pakiramdam ko, hindi ko kayo makita siya pansamantala. Kuminto lang ako sa tapat ni Kayla at tipid na ngumiti. Marahan kong pinasadaan na kanyang suot na damin. Fully covered ang kanyang itaas na parte dahil nakasuot siya ng na itim na t-shirt na may tatak na pangalan ng bar. Pero bahagi ako na pangyayon na makita ang kanyang suot pang ibaba. Nakasuot siya ng pencil cut skirt na above the knee, ang haba. Wala rin siyang suot na stocking skeleton ang kaputian ng kanyang binte at ibabang parte ng kanyang hita. Bakit kanya nang suot mo? Nagbago na bang uniform ng mga staff na babae dito? Natigilan siya sa aking tanong. Bahagyang nagkamot ng batok at nagsalita. Oo eh, utos si Ma Marta, Mas maganda daw tingnan kung ganito. May punto naman siya. Mas komportable pa pakiramdam ngayon kaysa dati. na naka kami. At least hindi na ako mangangati. Nakangating sambit niya. Hindi ka nga mangangati. Paniguradong mahihipuan ka naman dyan sa suot mo. Saad ko, sa kaamira. Eh yun nga yung goal eh. Pabiru niyang sambit. Nagsalubong ang kilay ko sa sinabi niya. Kilala ko si Kyla para siyang ako, conservative. Pero ngayon hindi ko na alam. Matagal na siya nagtatrabaho sa bar na to. Halos maglilimang taon na rin. 18 years old siya na magsimula siya magtrabaho bilang isang janitress. Pero ayon kay mama, nakita niya na ng husay sa ginagawa, kaya naman pinirote niya ito sa pagiging isang waitress. Magmula noon, nagkaroon na ng maraming customer ang bar dahil sa kanya. Marami kasing bumibisita sa kanya ng mga manliligaw dahil talaga namang maganda siya. Nagbago ko na talaga. Nailing na sambit ko. Tumawa naman siya. Ganoon naman talaga. Lahat nagbabago. Nagbabago nagibit balik na lang ko ng na papalabas. Nang mapadan ako sa main door, binati pa ito na dalawang guard na nakabantay roon. Saan kayo pupunta, Ma'am Gail? May pasok pa ho kayo? Talong ni Manong Fred, ang guard na medyo matanda ng edad. Umining naman ako. Uwi po muna ako sa bahay. Balik na lang po ulit ako dito sa sunod na linggo. Naku, ay eh di mawawala na magaling na bartender ang bar ng ilang araw. Mahina akong tumawa. Mabait ito ang si Manong Fred. Isa siya sa staff na main branching bar na malapit sa akin dahil para na rin anak ang nakanturing niya sa akin. Hindi na naman kayo nagkasunod na ni Ma'am Martha, ano? Hindi ako sumagot sa tanong niya. Naroon naman po si Kier, kaya niya na po yun. Saad ko na ang tinutukoy ang kaedad kong bartender na lalaki. Kapag dito ako tumutuloy sa bar, ako minsan tumutulong kay Kier sa pag-mix ng alak. Bata pa lang kasi ako, exposed na ako sa mga yon ang ironic lang dahil kahit sobrang daming ala ko ng alam, hindi pa rin ako nagkakaroon ng pagkakatang to nito. Hindi dahil sa takot ako sa posible mag reaksyon ni mama, kundi dahil ayoko. Abigail, ah, naku! Salamat naman at naisipan mong umuwi dito. Napahinto ako sa paglalakad papasok ng bahay na makita ko si Yaya Gina. Tumatakbo papunta sa akin. Na makalapit siya agad na ako ni Yakap na mahigpit. Akala ko hindi ka na dito eh. Akala ko mas gusto mo nang manatili sa malita silid mo doon sa bar ng mama mo. Miss na miss na talaga kitang bata ka. Akala ko, amagin ako dito sa pamamahin niyo bago mo ako kitang makita eh. Humugot ako ng malalim niya. May nangyari no, kaya ka umuwi. Kahit kailan talaga, ang galing niyang manghula. Nagkasagutan po kasi kami ni mama. Nag-aalala lang tumingin, ang binigay sa akin ng matanda at maharangin na ang aking balikat. Bakit? Ano nangyari? Imbes sagutan ng tanong niya, meron akong biglang naisip na wala sa isip kung pinagawain namin bagkos, nagbalik sa aking isipan na nangyari sa pagitan namin ni Marina. I blew a short breath of frustration before I stepped back. Yaya, sagutin mo nga ako ng diretsyo ha? Mukha ba akong pokpok? Nagsalubong ang kilay ni Yaya Gina dahil sa tanong ko sa kanya. Seryoso ka ba sa tanong mong yan, Abigail? Seryoso ko. Gusto ko malaman ko anong tingin niya sa akin. Baka tama nga si Marina, baka nga mukha nga akong prosti. Ay, sus Mariosep. Siyempre syempre Hindi. Isa pa bakit ka naman magmumukhang pokpok ay eh, napaka mo pagdating sa iyong kasuotan palagi. Hindi nga kita nakita nagsuot ng palda na maikli o damit na revealing. Gumaan ang aking pakiramdam sa sinabi ni Yaya. Lumapit ako sa kanya at saka yumakap. The best ka talaga, Yaya Gina. Marahan naman ako nitong tinapik sa balikat. O siya, umakit ka na lang sa kwarto at ipapahatid ko na lang doon ang pagkain mo. Kumpara sa kwarto ko roon sa bar, mas malaki ang kwarto ko rito sa bahay namin. Wala din naman kasi yung bahay namin dito sa Makati. Pero walang nakatira dahil si mama eh, sa kondo niya. Sa QC umuwi. Samantalang ako palaging sa bar na tutulog. Halos gawin ko lang ang bahay yun dahil naroon ako palagi eh. Puro mga helpers na lang nakatira dito. Nakakatuwa dahil talagang pinanatili nila ang kalinisan ng buong bahay kahit na wala na kami ni mama. Wala rin ako reklamo sa mga ito dahil lahat sila mababait. Pagpasok ko sa loob ng kwarto ko, naamoy ko agad ng pamilya ng amoy ng aking mga scented candles. Alam kong matagal ko nang hindi sinisinda ng mga iyon, pero humahalimuyak pa rin ang bangon nito sa buong kwarto ko. Dumiretso ako sa aking study table na walang bahay ng alikabok. Nairapag ko rin na ang aking bag. Isa-isa kong sinek ang aking reminders notebook. Na makita ko may plates akong kailangan gawin, agad naligot nagbihis ng kulay puti na loose shirt at denim ito akong na umaabot ang haba hanggang tuhon. Na makapag-ayos na ako'y agad kong kinong aking wallet at saka ba? Agad ko hinanap si Gina. Para magpaalam dito, Lagi naman ganun. Di ako pwedeng umalis nang hindi nagpapaalam sa kanya. Siguraduhin mong babalik ka na maaga, ha? Ngumiti naman ako sa kanya at tumango. Kailangan ko lang naman pumunta ng bookstore para mamili ng mga kailangan ko sa paggawa ng aking plates. Dahil obviously wala akong gamit sa bahay. Isa pa, huling plates na rin naman tong gagawin ko dahil magmula sunod na linggo. Wala na kami ibang gagawin ko ni mag-practice para sa nilalapit na graduation. Dahil sa tamang edad na ako, meron din akong lisensya para mag-drive kinuha ko susi ng Nissan Versa sedan na nakaparada sa garahe. Di naman traffic sa mga oras na ito kaya madali ako nakarating ng mall. Pagkatapos ko magbayad sa bookstore, bumalik na rin ako agad ng sasakyan. Nang pauwi ako, doon ako inabutan ng malalang traffic. Sinubukan kong aliwin ang sarili habang nasa loob ng sasakyan sa pagpapatugtog na music pero hindi effective ang ganun sa akin. Biglang sumagay sa aking isipan na tukos ang nangyari sa school kanina. Habang patuloy ang pagtakbo nito sa aking isipan, patuloy ako na iinis. Sa hindi kalayuan, meron ako nakita, bukas na high-end bar. Hindi ko alam anong pumasok sa isipan ko. Nagdesisyon ako magtungo roon. Pagkaparada ko, ay agad ako lumabas na lang ang aking wallet at ang na sasakyan. Nung nasa entrance na ako, agad humarang isang guard sa akin. Bawal po ang minor dito, miss. Marahan akong tumawa sa gwardya. Kinuha kong wallet at pinakita ang aking school ID. Tila hindi pa ito kumitsin na 21 years old na ako. Pinagbastan pa ako mula ulo hanggang paa. Sigurado ka bang hindi ka naliligaw, miss? Napatingin ako sa aking damit. Bakit? Dahil ba sa ko? Iinom lang ako manong, hindi maghahanap ng lalaking iuwi. Inasasabi ko bago dire pumasok na sa loob. Gaya nga ng aking inaasahan, dahil high and bar ito, lahat ang pupunta yung mga mayayaman at yung mga negosyante. Gaya ng aking inaasahan, dahil high and bar ito, lahat ang pupunta at mayayaman yung mga negosyante. Mapapansin agad yon sa kanilang mga kasuotan. Sa paligid, meron din mga babae na lilibot kung saan saan. Umaasa may mahanap na lalaking papatol sa kanila. I've known about that since then dahil tinuro yun sa akin ni mama. Walang gaanong tao sa front park kaya doon ako dumiretso. One glass of whiskey, please. Noong una nag-alangan pa ito kung bibigyan ako ng alak. Pasensya na ma'am. Akala po kasi minor po kayo. Pinakita kong ID ko dito. Sa totoo lang, hindi ko alam kung dapat ko ikatuwa kapag sinasabi nila mukha akong minor. Matangkad naman ako kaya sigurado akong hindi hayat ang kanilang basihan. Huwag niyo pong mamasamain, ma'am, ha? Baby Facebook kasi kayo, kaya ganoon. Inabot sa akin ang in-order kong alak at tira-diretso kong ininom yun. Ang akala ko hindi ako tatablan ng pait yun pero nagkamali ako. Damang-dama ko pagguhit na yun sa akin ng lamunan. Nang marinig ko mahinang pagtawa ng bartender. First time mo, ma'am? Tumango ako bilang pasagot. Habang patagal lang patagal, parami ng parami ang customer ng bar. That's when I know that I have to stop. Isa sa mga bagay na kinatatakutan ko ay ang maaksidente habang nagmamaneho ko ng sasakyan. Humingi agad ako ng bill sa bartender. Biriyaran ko yun kaagad. Dahil nahihilo, kailangan ko magdahan sa paglalakad. Ang kaso may biglang sumagi sa akin, kaya naman agad ako nabuwal sa akin kinatatayuan. Ang akala ko sa saig ako babagsak pero nagulat ako nang maramdaman kong napuno ako sa hita ng isang lalaki na nakaupo sa sofa. Naramdaman ko agad ang paghahawitan sa akin bewang para maalalain ako. Oh my gosh, Jayden, there's a kid on our lap. Narinig kong sana isa sa mga lalaki habang tumatawa ito. So, Jayden pala ang lalaking pinaglandingan ko. Sinusubukan ko ilapit ang aking mukha sa kanya para makita ko itsura nito. Pero blurry image lang ang aking nakikita. Pero sigurado kong gwapit at mabango pa. Sorry, hindi ko sinasadya. Pabalong kong sambit sa lalaki. Hindi naman to sumagot. Sinubukan kong tumayo pero bumagsak akong muli sa kanya. I heard him grunt. Kaya naman muli akong humingi ng pasensya. Ang mga kasama niya naman palay lang ang tao pang asar sa kanya. Kawawang bata. Mukhang unang beses niyang uminom. Dinig kong sambit ng isa. Nahihilo pa rin ako lalo na kapag nakikita ko mga neon lights sa paligid. Hindi ako bata, okay? 21 na ako. Legal ng edad ko. Why does everyone call me a kid? Inis na reklamo ko. Because you are a kid. Sad na lalaki sa sa akin kanina na nagangalang Jaden. Really? Tumango naman siya. Then I will show you that I am not. Sad ko at saka mabilis yung ka ng kanyang magkabi ng kwelyo. Hinalikan siya sa labi. Napuno ng hiyawan ang paligid ng halikan ko, ang lalaking sumalo sa akin kanina. Karamihan sa mga nag mga kasama nito. Tila na bigla ito sa akin ginawa kaya hindi ito nakagalaw na maglapat ng aming labi. Nang ma-realize ko kung anong ginagawa ko, ay agad ako lumayo sa kanya. Tsaka mabilis naglakad palayo rito. Na ako sa parking area, sinampal ko ng paulit-ulit ang aking pisngi. Ano naisip ko kung bakit ginawa ang bagay na yon? Parang gusto ko tuloy sa bunutan ng aking sarili sa nangyari. Inis na nagpapadjek ako at nagbadaring hinanap ang aking sasakyan. Mabutit na sa bulsa kong wallet ko at susi sasakyan. Kung hindi, paniguradong mayayari ako kay mama. Pati na rin kay Aya Gina. Nakita niyo ho ba yung babaeng lumabas ng bar? Nang marinig kong boses ng Jaden, agad ako yung para magtago sa nakaparadang kotse. Ah, yung magandang babae, sir? Yung makambata? Napasimangot ako nang marinig ang sinabing description ng bar. Oo, oh, oh. yung nakakulay po t-shirt? Ah, doon, sir, sa parking area. Nagpasalamat ako sa gwardya. Nagpatuloy ako sa paghanap ng aking sasakyan habang ako yuko. San ko ba kasi yung parada? Na makita ko ang sasakyan sa hindi kalayuan, mabilis ako lumayo at tumakbo. Hoy, miss! Sigaw nito sa akin. Nakita ko nakapamewag ito, pero hindi ako nagpatinag. Bilisan ko pang lalong aking pagtakbo dahil halos sumabog ng puso ko sa lakas ng tibok nito. Na ako sa kinaroroonan ng aking sasakyan, mabilis kong binuksan ang pinto ng driver seat ito. Pagkapasok ko, mabilis kong nilagay ang susi sa keyhole nito at agad pinandar ng sasakyan. Nalangin ko na lang hindi ako maaksidente. Dali-dali ako umalis sa lugar na iyon. Hindi ko na ito nilingon pa. Nagpatuloy lang ako sa pagmamaneho hanggang sa makalayo ako. Wala ng traffic at nakawi ako agad. Hanga rin ako sa sarili ko dahil nagawa umuwi ng dida aksidente kahit na nahihilo pa ako. Naratili ako sa sasakyan ng ilang minuto para kalmahin ang aking sarili. Nang sa tingin ko ay ayos na ako, kinuha kong paper bag na pinaglalagyan ng aking pinamiling gamit at lumabas na. Bago ko pumasok, sumilip muna ako kung meron bang tao sa living room nang wala ako makita daan-daan ng aking paghakbang para hindi ako makagawa ng ingay. Nang nasa agda na ako, sakto namang lumabas mula sa kusina si Yaya Gina. O, oh, nariyan ka na pala. Opo, marami po akong sa saka traffic po kaya ako natagalan. Sige po, pasok na ako para makapagsimula na po ako. Na makapasok ay sa lang ako nakahinga ng maluwag. Naglakad tungo sa aking mesa doon ng mga gamit na pinamili ko pagkatapos ay marana ko nagtungo sa aking kama tumiga roon. Nang ipikit ko ang mata malinaw na rumiyo sa aking isipan ang nangyari kanina sa bar. Nalagay ko aking palad sa aking mukha at impit na tumili. Ilang araw ka rin hindi bumalik dito ha? Ah. Hindi ka na ba galit sa akin? Tanong ni mama na makita niya ako nakaupo sa sofa ng kanyang opisina ng sumunod na linggo. Napatay na ako sa aking hawak na folder bago ako tumayo at nilahad sa kanya. Galing sa din, pinapaabot niya sa iyo. Nakalimutan mo raw pirmahan nung pumunta ka ng university. Tinanggap niya tat mabilis binuksan at binasa ang nakasad sa papel. Binasa ko na rin yan kanina. Ang nakalagay doon, hindi ako alis ng faculty sa ng mga kumlaude. Basta makikipag-usap si mama sa mga magulang ni Marina para masata ang issue. I already settled it, kaya wala ka nang kailangan problemahin. Aniya, hindi naman kailangan gawin yun. Kaya na sinabi ko, kahit maalis ako sa list, wala akong pakialam. Pero hindi naman ako ganun ka sa mga anak para hindi magpasalamat sa ginawa niya. Nag-effort pa rin siya sa pakikipag-usap kahit sa mga magulang ni Marina. Noong nasa school ako kanina, halos lahat ng mga nakakasalubong ko, umiiwas na. Pati mga taong walang ibang ginawa kundi magpakalat ng chismis. Hindi rin umiimik kapag nakakasalubong nila ako. Kung ikukumpara ko kung ano mas okay, kung noon ba o ngayon, mas okay ako ngayon. Hindi naman importante sa akin ang pagkakaroon ng kaibigan. Mas masaya ako kapag tahimik at payapang paligid ko. Siya nga pala, Gail. Maaga pa naman ngayon. Pwede ba kitang utusan kung maaari ka magtungo sa banko para may pera sa account ko? Hindi ko kasi maharap dahil may meeting pa ako eh. Yung sekretary ko naman mayroong sakit. Ilang araw nga yung di nakakapasok. Tumango naman ako bilang pagpayag. Akin na po yung pera at passbook ninyo. Ako na pong bahala. Agad naman yung kinuha ang hinihingi ko sa kanyang bag at inabot yon sa akin. Tatawagan ko na lang po kayo kapag okay na. Sige anak, dahil wala rin naman akong kailangan pa, nagpaalam na ako. Dahil wala akong dalang sarili sa sakyan, pumara na lang ako ng taxi para mas mabilis ang biyahe ko patungong bangko. Habang nasa biyahe, inaayos kong kwero ng aking suot na peach-colored sleeveless at pinagpag ang na alikabok sa aking slacks sa kulay light gray. Sinuklay ko rin na maayos ang aking buhok. Dahil ayoko na magbukhang nasa bunutan, kailangan ko magmukhang presentable kapag pumasok ako ng bangko. Yun ang palaging turo sa akin ni mama kahit hindi ganoon kaganda ang suot mo, basta't mukha ka malinis, igagalang ka ng mga tao. Nang huminto ang sasakyan, agad ako nagbayad sa driver. Pagbaba ko, agad ako numeretso sa entrance. Pinagbuksan naman ako ng guard. Halos bumagsak ang aking balik at tumakita ko kung gaano karaming tao sa loob. Parang gusto ko nalang tuloy na lumipat sa ibang branch. Kaso malayo-layo pa sa the branch na pwede kong puntahan. Ano pong sa inyo, ma'am? Nakangiting tanong ng guard sa akin na lumapit ito. Ah, uh, magde-deposit po sana. Kaso puno po't wala ng available na upuan. nag ang sagot ko rito. Doon po ma, may available pang upuan. Sabi nito, meron tong pinindot sa automated machine at may binigay na number sa akin bago ko sinamahan magtungo sa bakanting upuan. Pasensya na po ma'am ha. Sahuran po kasi ngayong araw kaya maraming kumukuha at nagde-deposit ng pera. Nagpasalamat ako rito bago umupo. Mukhang matatagalan ako rito. Bumuga ako ng hangin. Nilabas ang lubang notebook na laging dala at mechanical pencil na ginagamit kong pang-drawing. Dahil sobrang dayo pa sa pila, sinot ko muna aking earphone habang nag-drawing. Ilang minuto lang ang lumipas na maramdaman ko na iihin na ako. Inalis ko ang aking suot na earphone sa talaga iyon sa bag. Ganon din ang ginawa ko sa ibang gamit bago ako tumayo at naglakad patungo CR. Hindi ako nagtagal sa loob. Pagkatapos kong umihin, naghugas lang ako ng kamay. Habang naglalakad ako pabalik, narinig kong tilian sa bandang labas. Nagmadali ako sa paglalakad, ngunit napahinto ako na makita isang gwardya na nakando sa sahig may tama ng bala sa balikat. Dapa! Dawa diba pa kayong lahat. Why, babarilin ko kayo isa-isa. Kumabog ang aking dibdibla sa kaba na marinig ang sinabi ng lalaki. Pero ang labis nagpakaba sa akin ay ang naramdaman ko na meron tumutok na matulis sa bagay sa aking likuran. Huwag kang gagalaw kung ayaw mong bumaon ang kutsilong to sa likuran mo. Pre, may nakita ko magandang babae pag alagala. Pwede ba natin itong gawing hostage? Nang akmang lalapit na ito sa akin, ay isang lalaki. Nabigla ako na mayroong kumawak sa braso ko at tinila ko palayo sa may lalaking hawak na kutsilyo. Dahil sa pagkabigla, sumabasob ako sa dibdib ng lalaking humila sa akin. Wag ang asawa ko. Nalaki agad ang aking mata sa narinig. Anong pinagsasabi nitong lalaking to? Halos balaglag ang aking pangan na makita ko kung gano'y ito kagwapo. Bumaba ang kanyang tingin sa akin. At bakit naman hindi? Mapang-asa na isa sa mga hostage taker. Dahil buntis siya. At tanda ko magbayad na malaki para lang hindi niya siya saktan. Tumawa naman ang isa sa kanya. Hindi kami agad naniniwala sa mga ganyan. Paano kung palabas mo lang yan para iligtas ang babaeng to? Patunayan mo muna mag-asawa nga kayo. Bigla akong kailabahan sa sinabi ng lalaki. My gosh, I've never been in this kind of situation in my life. Tsaka isa pa, hindi pa ako nagkaka-boyfriend sa talang buhay ko. Tapos magkakaroon ako ng asawa sa isang glab. This guy's face is familiar to me. San ko nga ba to nakita? Halikan mo nga siya kung talaga mag-asawa kayo. Muling napatingin sa akin ng gwapong lalaki. Nakapagtataka dahil sa parang ng kanyang pagtingin. Parang kilalang kilala niya ako at samantalang sa pagkakaalam ko. Ngayon ilang naman kami nakita. Halik? Tanong ko sa mga lalaki. Oo, halik. Para sigurado ako nagsasabi ng totoong lalaking to. Ano? mag ba talaga kayo? Baka naman niloloko nyo kami. Napalunok ako na ilang beses. Muli akong tumingin sa gwapong lalaki. Kung tutuusin, di rin naman ako malulugi. Mukha itong mayaman at maayos naman ang kasuotan. Gwapo rin at naman siguro mabahong hiningan nito, no? Ahahalikan uh, mo ako? Nauutal na mahinang bulong ko sa kanya. Tumaas ang nito sa akin. Bakit hindi? Hinalikan mo rin naman ako, hindi ba? Mahina din itong sagot. Sapat lang na kaming dalawa magkarinigan. Paano ko siya nahalikan kung ngayon ko pala siya nakita? Sandali ako natigilan na may bigla ako naalala. Agad kong naitakip ang palad sa aking bibig na maalala ko sino siya. Dahan-dahan ko na ang aking kamay. Ayoko mahalata kami ng mga lalaki na nagsisinungaling lamang. Kung minamalas ka nga naman oh, bakit sa dinami-rami ng lugar dito pa kaming dalawa magkikita? Mukhang naalala mo na nga ako. Sa ito at binigyan ako ng nakakalokong ite. Sobrang lakas ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung dahil sa mga nagdanakaw na ito o dahil sa lalaki nakatayo sa harapan ko. He was holding one of my wrist. Mahigpit ang kanyang pagkakahawak at ba ayaw niya akong bitawan. Ramdam ko pinagmamasa niyang mabuti ang aking mukha. Sa kanyang tingin, wari bang inaaral niyang mabuti ang bawat anggolo nito? Ano? Hindi mo bahali ka ng asawa mo? Magditingin na ng bakay dalawa. Nakagat kong aking ibabang labi nang marinig ang sinabi ng lalaki. Napaigtad ako na itutok nito ang baril sa aking likuran. Mukhang di naman sila mag-asawa, pare. Sabat naman ng isa. Kung ganon, imbes na itong lalaking gawin nating hostage, bakit di nilang si Miss Ganda? Nahigit kong aking hininga na makita ko. Sobrang lapit na raawi mukha sa isa't isa. Maya-maya, hinawa ka niya ako sa bewang. Hinila at walang sabing hinalikan ako sa labi. Sa pagkakataon nun, wala akong marinig kundi ang malakas sa tibok ng puso ko. Bahagi ako narinig ang ingin ng mga tao sa paligid pero binali wala ko rin yon. Nang maramdaban ko ang pagbaba ng kamay ng lalaki sa aking bewang, doon ako napatras sa kanya. Narinig kong mahinang pagtawa na isa sa mga hostage taker. Eh, marunong naman pala kayong sumunod eh. Saan pagkatapos, tinulak ako sa lalaking nasa harapan ko. Ilang sandali pa hinawakan kanyang kamay ko at hinila ako sa bandang sulok ng ban bangko. Inanalaya niya ako sa pagupo sa sahig. Nakakulot ang aking noo habang matamang nakatingin sa kanya. Okay ka lang ba? Napanunok ako ng laway na marinig ang kanyang tanong. Seryoso ba siya? Tinatanong pa talaga ako. Sino magiging okay kapag nasa ganitong sitwasyon ka? Nice move. Naisip pa pa talaga yun ha? Tila na amaze sa sambit itong si Jaden habang nakatingin sa akin at sa gaya ako. gawa ko. Pagkalapit sa amin ng lalaki, mabilis kong hinablot ang bag ko. Ikaw, cellphone mo. Saan dito kay Jaden? Walang reaksyon na inabot ni Jaden ang kanyang phone sa lalaki. Bagyang nanda kayong mata na makitang iPhone. Sa so, sibibigay lang, sayang naman. Sumuko na kayo. Napapaligiran na namin ang buong building na to. Sigaw na isa sa mga polis na nasa labas ng establishment. Sige! Kapag pumasok kayo rito sa loob, sisiguraduhin ko sa sabog ang bungo na nalaking hawak ko ngayon. I went upon hearing the hostage taker statement. Napaka-predictable ang sinasabi. Gayon pa man lahat ng tao dito sa loob, ng kabado, maliban sa akin at rin sa kasama ko. You seem not afraid of them, he said. Mas takot pa ako sa'yo kumpara sa kanila. They look so easy to beat. Kumunat ang kanyang noo. Really? How would you do that? Curious yung tanong. ka. Mukha kang mayaman. Hindi ka ba inaral ng parents mo sa martial art class? They did. And I'm a taekwondo black belter. Naringkit ang mga mata ko. Talaga lang ha? Kung ganun, bakit di mo nalang nilabanan ng mga lalaking yan? I am not stupid to do that. If I did, panigurado may mga kasama na tayo rito ng nabarel. You should know that at pinangaralan pa talaga ako. But you know, we can actually do that. We can save these people in this bank. We just have to wait for the right timing. He has a point. I know how to fight. Isa He said he's a black belt in Taekwondo. We have a chance to win against these people. Napatrain ako sa mga taong kasama namin sa loob. Napansin ko isang matanda na nakaupo sa sahig. Mukhang giniginaw sa lakas ng aircon ng lugar. Kahit ako naranamdaman din ng pagkaginaw. Gustohin ko mang mawala ng pakialam sa mga tao. Hindi ka naman maiwasang maawa sa matandang babaeng yakap-yakap ang sarili. Sana naman matapos ito. Ang kaso mo ka matataganan pa sa pakikipagnegosasyon ang mga ito sa polis na nasa labas. Bumaling ako kay Jaden. Pinagbasa ng suot niya. He was wearing a coat and long sleeve inside. Napansin niya nakatayin ako sa suot niya kaya kumulat ang kanyang noo. What? Pwede ko ba mahiram ang coat mo? Para saan? Tinuro ko sa kanya ang matandang hirap na hirap sa kanyang posisyon. And what do I get in return if I lend her my court? Tumaas ang kilay ko sa sinabi niya. Can't you do it for free? Wala ka bang awa sa matanda? He smirked. Wala nang libre sa panahon ngayon. Nakagat kong aking ibabang labi sa sobrang inis. What about give me another kiss? Here. Nakangisi niyang tinuro ang kanyang labi sa akin. Nagsalubong ang kilay ko sa ginawa niya. Baliw ka ba? He shrugs. I think so. Baliw sa'yo. Parang gusto ko masuka sa sinabi niya he is too corny. Give me a peck on my lips and I will give you this coat para mabigay mo sa mata ng yon. Hindi sinasadyang napatay na ako sa kanyang labi. pulat -pula at manipis. If you want to have a boyfriend, isa is sa mga quality na hanapin ko ay ang manipis na labi. Yung tipong masarap at di nakakasawang halikan. Napapaisip ka na ba? He bit his lower lip and raised one of his brows. Come on, Abigail. Don't think. Just kiss me. I close my eyes for a while and think of the old lady who needs his coat. Okay, gawin mo na lang to para matulungan mo yung matanda. Wala lang to, okay? Tumingin pa ako sa paligid para tingnan kung may nakatingin ba sa amin. Na makita kong lahat nakatingin sa mga lalaking hanggang ngayon na usap sa mga polis. Nagbadali ako sa paglapit kay Jaden para likan siya sa labi. I did it as fast as I could. Done! Ngumiti siya sa akin at mabilis na hinubad ang kanyang kod. Madali ka naman palang kausap. Inirapan niya ito. Aminin mo, gusto mo lang akong halikan, no? pang asar pa niya. Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Bahala ka sa buhay mo. Pasimple ako musod palapit sa isang babae. Ang akala ko susungitan pa ako nito. Mabuti na lang tinanggap nito ang coat. Pinapapasa nila iyon hanggang sa makarating ito sa matandang babae. Bumaling sa amin ang matanda. Marahang tumango. I can see the gratefulness in her face. You have a good heart. I know, and so are you. I have to admit that he has a good heart for lending his coat. Mukha pa lamang ang mahal nun, tas pumayag siya, ipahiram yon. I don't have a good heart, Abigail, but I have a good sex appeal. Mahina ako na tawa, marahang napailing. Alam mo, Jayden, kwapo ka sana eh. Mukhang mayaman ka rin ang kaso ang yabang mo. Pagkasabi ko rin, inirapan ko na siya para makita niya. Hindi ako ganun kainteresado sa kanya. But admit it, you like me. Umiling ako. Hindi ako nagkakagusto sa taong hindi ko kaedad. You're 29, well, I'm just 21. Our age gap is too far, so no. I don't like you. Tilingnan niya ako na nakakaloko. Sigurado ka? Baka bawiin mo yung sinabi mo. Baka dumating ka rin sa punto ng buhay mo na hanap-hanapin mo ako ang labi ko. Ani at saka kanindatan ako. Nanilig ka na isang lalaki? Alam kong malaking kasalanan ko sa kanya. Nasing ako na tasiniligan ko siya. Kasalanan niya naman. Tinawag niya akong bata. Kung hindi niya ako sinabihan ng ganon, hindi ko naman halikan para tapatunay na hindi ako bata. Dahan-dahan ako nagangat ng tingin sa kanya. Tingin mo okay ako? Mahina ang ulit tanong ko sa kanya. He must really be kidding me. Tingin ko naman okay siya. I scoff a little. Ingat na ingat akong gumawa na malakas na ingay dahil baka mapaginita na naman ako ng isang kumag na lalaking yon. Seryoso ka ba? Tingin mo talaga okay ako? Sulad-sulad naman ang kanya naging pagtango. Yes, I think you're fine. Wala ka namang sugat o ano. You should have thanked me because I saved you. Talaga lang ha? I am Jayden by the way. Sinaman ko siya ng tingin. Ganda pa naman ang pangalan, Tasmania ka? Nagulat siya sa sinabi ko. Agad siyang umupo sa tabi ko at tinawa ka ng braso. Ako? Manyak? Paano ko naging manyak? Seryoso ko ba sa sinasabi mo? Inis na binawi kong aking braso sa pagkakahawak niya. Ang lakas ang lobong halikan ako sa harap ng maraming tao. Excuse me, I did that to save you. You should have been thanking me right now. Pero na no, itong tatanggap ko mula sa'yo? Hate? Anger? I did not ask you for to save me. Alam mo, pipiliin ko pa maging main hostage sa mga lalaking yun kaysa magpanggap na asawa mo, no? Tumaas ang kilay niya. That's the greatest insult I've ever received in my entire life. Baka nakakalimutan mo, may kasalanan ka sa akin. Hinalikan mo ko noon sa bar. Sinamaan ko siya ng tingin. That's because I was drunk. He scoffed. Sa totoo lang, hindi ko alam kung naiinis siya o nagkukunwali lang siya na pipikon sa akin. Sa buong oras ng pakikipag-usap niya sa akin, inakangisi lamang siya. Dinaig pa niya na may sayan. May I know your name? Inasmiran ko siya. Kita mo, hindi mo kanila yung taong hinahalikan mo. I heard him chuckled. You know why I kissed you? Gusto lang kitang bawian sa ginawa mo sa akin sa bar. Pagkatapos mo akong halikan, tinakbuhan mo ko. Panagutan mo ko. Nang muli akong bumaling sa kanya, bigla ako natigilan nang ilapit niyang kanyang muka sa akin. Ilang sandali pa ay nagulat ako nang bigla niyang hatake ng bag ko. Hindi ko na nagawang umalma pa dahil biglang tumingan sa amin yung isang lalaki may hawak ng baril. Sinamantala niya naman ang pagkakataong halongkatin ng gamit ko. Na makita niyang wallet ko agad niyang kinuha ito. Sinauli niya rin sa akin ang bag pero ang wallet ko agad niyang binuksan. Sinubukan kong hablutin sa kanya yon. Doon kasi nakalagay ang ID ko sa USD. Abigail S. Hermosa. Napapikit ako na marinig ko ang binanggit niyang buong pangalan ko. Akin na yan. Marain kong sambit sa kanya. Lumiti siya sa akin at tinabot ang wallet ko. So, you're an architecture student in UST. It is nice to know that. By the way, I am Jaden Azonson I'm 29 and single. Ikaw na lang hinihintay ko para maging taken na ako. Sinaman ko siya ng tingin. Talagang nagwapa niya sabihin niyo lang. hindi siya nahihiya ha? Ilang sandali, nakarinig kami ng police siren. Kahit papano, nabawasan ang kabako. Bigla ko namang naalala ang perang binigay sa akin ni mama. Muli kong binuksan ang bag ko at nga naman ako ng maluwag na makita ang naranon pa isang makapal na sobre. Pasimple ko itong kinuha sa loob ng bag at sa secret pocket ng suot kong pantalon. Halos hindi yun magkasya pero pinili ko ilang beses na inayos ang pagkakalagay niyon para hindi mahalata ng mga lalaki. Kinuha ko rin ng wallet at kinuha rin ng importanteng IDs. Sineksek sa likurang bulsa ng aking pantalon. Iniwan ko roon ng ilang bills. Lahat ng mga bag ng mga tao rito sa loob, kunin niyo sigaw na isa sa mga lalaki. Nice move. Naisip pa pa talaga yun, ha? Tila na amaze sa sambit itong si Jaden habang nakatingin sa akin at sa gaya gawa ko. Pagkalapit sa amin ng lalaki, mabilis kong hinablot ang bag ko. Ikaw, cellphone mo. Saan dito kay Jaden? Walang reaksyon na inabot ni si Jaden ng kanyang phone sa lalaki. Bagyang nandaki ang mata na makita iPhone. Sa sibibigay lang, sayang naman. Sumuko na kayo. na Napapaligilan na namin ang buong building na to. Sigaw ng isa sa mga pulis na nasa labas ng establishment. Sige! Kapag pumasok kayo rito sa loob, sisiguraduhin ko sa sabog ang buko na nalaking hawa ko ngayon. I went upon hearing the hostage taker statement. Napaka-predictable ang sinasabi. Gayon pa man lahat ng tao dito sa loob, kabadong kabado. Maliban sa akin, natito rin ang sa kasama ko. You seem not afraid of them, he said. Mas takot pa ako sa sa'yo kumpara sa kanila. They look so easy to beat. Kumunat ang kanyang noo. Really? How would you do that? Curious yan tanong. Nakapagtataka. Mukha kang mayaman. Hindi ka ba inaral ng parents mo sa martial art class? They did. And I'm a taekwondo bel black belter. Naringkit ang mga mata ko. Talaga lang ha? Kung ganun, bakit di mo nalang nilabanan ng mga lalaking yan? I am not stupid to do that. If I did, panigurado may mga kasama na tayo ditong nabarel. You should know that. At pinangaralan pa talaga ako. But you know, we can actually do that. We can save these people in this bank. We just have to wait for the right timing. He has a point. I know how to fight. He said he's a black belter in Taekwondo. We have a chance to win against these people. Napatrain ako sa mga taong kasama namin sa loob. Napansin ko isang matanda na nakaupo sa sahig. Mukhang giniginaw sa lakas ng aircon ng lugar. Kahit ako nararamdaman ng pagkaginaw. Gustohin ko mang mawala ng pakialam sa mga tao. Hindi ka naman maiwasang maawa sa matandang babaeng yakap-yakap pang -yakap sarili. Sana naman matapos ito. Ang kaso mo ka matatagalan pa sa pakipagnegosasyon. Ang mga ito sa polis na nasa labas. Bumaling ako kay Jaden. Pinagbasa ng suot niya. He was wearing a coat and long sleeve inside. Napansin niya nakatayin ako sa suot niya kaya kumulat ang kanyang noo. What? Pwede ko bang mahiram ang coat mo? Para saan? Tinuro ko sa kanya ang matandang hirap na hirap sa kanyang posisyon. And what do I get in return if I lend her my court? Tumaas ang kilay ko sa sinabi niya. Can't you do it for free? Wala ka bang awa sa matanda? He smirked. Wala nang libre sa panahon ngayon. Nakagat kong aking ibabang labi sa sobrang inis. What about give me another kiss? Here. Nakangisi niyang tinuro ang kanyang labi sa akin. Nagsalubong ang kilay ko sa ginawa niya. Baliw ka ba? He shrugs. I think so. Baliw sa'yo. Parang gusto ko masuka sa sinabi niya. He is too corny. Give me a peck on my lips and I will give you this coat para mabigay mo sa mata ng yon. Hindi sinasadyang napatay na ako sa kanyang labi. mapula at manipis. If you want to have a boyfriend, isa sa mga quality nga hanapin ko ay ang manipis na labi. Yung tipong masarap at di nakakasawang halikan. Napapaisip ka na ba? He bit his lower lip and raised one of his brows. Come on, Abigail. Don't think. Just kiss me. I close my eyes for a while and think of the old lady who needs his coat. Okay, gawin mo na lang to para matulungan mo yung matanda. Wala lang to, okay? Tumingin pa ako sa paligid para tingnan kung may nakatingin ba sa amin. Na makita kong lahat nakatingin sa mga lalaking hanggang ngayon na pag usap sa mga polis. Nagbadali ako sa paglapit kay Jaden para likan siya sa labi. I did it as fast as I could. Done! Ngumiti siya sa akin at mabilis na hinubad ang kanyang kod. Madali ka naman palang kausap. Inirapan niya ito. Aminin mo, gusto mo lang akong halikan, no? pangasar pa niya. Isipin mo na kung anong gusto mo isipin. Bahala ka sa buhay mo. Pasimple ako musod palapit sa isang babae. Ang akala ko susungitan pa ako nito. Mabuti na lang tinanggap nito ang coat. Pinapapasa nila iyon hanggang sa makarating ito sa matandang babae. Bumaling sa amin ang matanda. Marahang tumango. I can see the gratefulness in her face. You have a good heart. I know, and so are you. I have to admit that he has a good heart for lending his coat. Mukha pa ng mga mahal nun, tas pumayag siya ipahiram yon. I don't have a good heart, Abigail, but I have a good sex appeal. Mahina ako na tawa. Marahang napailing. Alam mo, Jaden, kwapo ka sana eh. Mukhang mayaman ka rin ang kaso, ang yabang mo. Pagkasabi ko rin, inirapan ko na siya para makita niya. Hindi ako ka kainteresado sa kanya. But admit it, you like me. Umiling ako. Hindi ako nagkakagusto sa taong hindi ko kaedad. You're 29 while well, I'm just 21. Our age gap is too far, so no. I don't like you. Tilingnan niya ako na nakakaloko. Sigurado ka? Baka bawiin mo yung sinabi mo. Baka dumating ka rin sa punto ng buhay mo. Na hanap-hanapin mo ako ang labi ko. Ani at saka kanindatan ako. Sa buong buhay ko, hindi ko pangarap na madamay sa ganitong gulo. Gusto ko lang naman na isang tahimik na buhay. At ang orinal kong plano ay mag na lang pera sa bankong to. Kung minamalas nga naman ako at ganito pa mararanasan ko sa araw na to. At ang malalapa kasama ko pang nanakin to. Si Jadel Asuncion na walang ginawa kundi asarin ako. Puti sana kung yun lang. Dalawang beses din ako hinilikan ng mukong na to, no? Well, technically isang beses lang. Kasi yung pangalawa ako lang nanghalik sa kanya. Ah, basta nakakairita siya. Maring desasyon talagang pagpunta ko rito. Sana sa ibang bansa lang ako nagpunta. Eh di sana ligtas ako at wala akong kasamang asungot ngayon. Nilalamig ka ba? Nahimigan ko ang pag-alala sa boses niya nang tanungin niya ako. Napansin yata niyang kanina pa ako nakayakap sa aking sarili. Kung bakit ba naman kasi napakatagal negosasyon ng mga robber na sa mga polis. Ang daming hinihiling. Di ko tuloy maiwasang maama sa lalaking mukhang college freshman na kanina pa hawak ang isang lalaki may hawak na kutsilyo. Ano naman sa'yo kung nilalamig ako? Pagtataray ko sa kanya. Imbes mainit siya sa para ng pagsagot ko, ginisingan niyang lako. Nagulat ako ng hawakan niyang kamay ko. You're cold. Come on, Abigail. Let me just give you a bit of body heat. Nagsalubong ang aking kilay sa akin narinig. Body heat? Really? If that means na yayakapin mo ko, hindi na lang, no? Nakalik ka na nga sa akin kanina, tas ngayon yayakap pa? No. Pag-uulit ko. But he did not listen. Napasingap ako ng naman, -naman ng pagpaikot ng kanyang braso sa akin bewang at mabilis sa paghila sa akin para mapadikit sa kanya. We are husband and wife here, remember? Hindi ko pwedeng hayaan lang malamigan ng asawa ko. Ani at marang inihiga ang aking ulo sa kanyang dibdib. Kanina pa ako nilalamig and I admit, it really feels better to hug someone in times like this. Kahit paano nakatulong ang init na meron ng katawan niya para kumalma ako. Feel better? He asked. Hindi ba na ako sumagot? I stayed beside him habang ang kanyang braso ay nakalalay sa aking bewang. Ako naman ay nakasandal sa kanyang dibdib. Amoy na amoy ko ang kanyang pabango. I don't know what brand it is, but it really smells clean. O baka sadyang mabango lang talaga ang kanyang amoy. He is indeed clean. Kanina nung hinalikan niya ako, napansin ko rin na kahit bango ng kanyang hininga. Yung tipong para bang minuminuto nagto toothbrush? Alam ko o oh, yung description ko, pero totoo, sinasabi ko. May mga tao talagang ganon. What are you thinking? I heard him ask. I sighed heavily. Ilang oras pa kaya tayo mananatili dito? I still have portfolio to do. I have to go to school tomorrow to submit documents. Gusto ko nang umuwi. Mahina akong submit. Nagaalala na talaga ako. Hindi ko maiwasang isipin ng mga gawain ko na nasa bahay. Dahil malapit na ang graduation, kailan ko nang asikasuhin ang aking portfolio? Hindi naman ganoon kadali makahanap ng kumpanya na tatanggapin ka agad bilang arkitekto. Lana na fresh graduate ka lamang. My plan is to go up to UK to follow my dad but then, I realized that I have to at least a year of experience here in the Philippines, being an architect bago ako pumunta sa ibang lugar. Just in case my dad would like to take me in, at least kahit papaano. Makakatulong ako sa kanila kapag may trabaho na ako roon. I have lost two meetings in client today. Pagod niyang sambit. Nagangat ako ng tingin sa kanya. Businessman ka? He nodded. Yes, I am. At sa ilang oras kong pananatili dito, ilang mino na agad lang nawala sa akin. Tiritigan ko siya and I studied his facial reaction as well. Mukhang di naman siya nagsinungaling. Ganoon naman talaga mga businessman. Maraming appointments. Kada galaw, pera. Malingat lang sandali, nawawala na ng pera. Hey wife, stop staring at me. Baka isipin ko na may crush ka sa akin. Don't call me wife. I am just 21. Bumaling siya sa akin. But you said you're already an adult may magagawa ba ako kung gusto kitang tawaging wife? Lahat ng tao rito, they think that you are real my wife. I rolled my eyes at him. Jaden as a son is a handsome man, I could say. Kahit siguro sino mahulog sa gintong klaseng tao. But in my case, I don't fall for someone like him. Masyado siyang matanda para sa akin. Nine years age gap? No way. Older men attract more drama in life. Mukha na silang mature at kayang-kayang gawin ng lahat, but I swear. Most older people I know are all toxic in terms of relationship. Yes, they might be good in money, businesses, and such, pero lahat ng lalaking kinila kong mayaman, they are all toxic. Just like most of my uncles, mga kapatid ng mama ko. Wala kang girlfriend? Asawa? Tanong ko sa kanya. Ilang sandalin lumipas bago siya umiling? No, I don't have both. Tubango naman ako. Eh, flings? Kumurot ang noo niya. Flings? Oo, oh, flings, kasi plural. Ibig sabihin marami, so marami ka bang fling? Huwag ka magsisinungaling. Imposibleng wala. Sa gwapa mong yan, sigurado ako marami kang babae. He raised one of his brows. Gumisi siya at para bang nangaasar. So you're interested in me now? Nagtanong lang ako ha. Huwag kang asyumero. Madali kasi ako ma-curious sa mga bagay-bagay. Hindi porket nagtatanong ako, interesado na ako. Ang assuming din talaga nitong lalaking to eh. Mahina siyang tumawa. Well, that's a secret. Mananaman mo lang yan kapag talaga magkakilala na tayo. I shrugged. If you don't want to tell me, that's okay. Hindi naman kita pinipilit. And I doubt if talagang magkakilala tayo. I could swear this would be the last time that we'll gonna see each other. Gumisi siya. Are you sure about that? I nodded with conviction. Oo, siguradong sigurado ako. Yeah, I'm sure. Pagkatapos kong sabihin yun, tumayo ako. I have this plan in my mind that I think I need to do. Saan ka pupunta? Agad natanong ng lalaki, may hawak na baril. Iihilang lang po sana. Mahina ang sagot ko. Tinignan ako nito at mabuting itsura ko. Marahil na ara nito kung nagsasabi ba ako ng totoo o hindi. Tinawag nitong isa niyang kasama. Hoy, sumamo nga itong si Miss Ganda. Hanggang sa labas ng banyo ka lang ha. Magdanakaw lang tayo pero hindi tayo manya katrapist. Nagkakaintindihan ba tayo? Tumangon naman ang isang lalaki. Sumayas sa akin na mauna na ako maglakad. Bumaling muna ako kay Jaden na ngayon ay naguguluhan sa kinikilos ko. Ito ang plano ko. Hindi ko lang sinabi sa kanya dahil hindi ko lang alam kung mapupull off ko o hindi. I cannot stay in here. Gabi na. Nagugutom na ako. Alam kong hindi lang ako kundi pati ang mga kasama namin. Kung mamanatili kami dito at walang aksyon na gagawin, baka mas nalo pang lumala ang aming kalagayan. If I have to sacrifice, I will do it. Bilisan mong umihi, ah. Marahang tango ang sinagot ko sa lalaki. Pagkapasok ko ng CR, nagmadali ako sa pagtali ng aking buhok. Chinek kong ang pera nilagay ko sa aking tagalilan kanina at ipinusasyon niyo na maayos muli sa mas magiging komportable ako. Inililinis ko ang dulong bahagi ng aking suot na pantalon. Nabuti at stretchable tong suot ko. Humarap ako na sa lamin at bumuga ng hangin. Kaya mo to, Gail? Matagal ka pa ba? Tanong ng lalaking nasa labas. Tumikim ako at pumikit na marin para mapakalma ang aking sarili. Pagmulat ko ng aking mga mata, humakbang na rin ako at taglakad palabas ng banyo. Pagharap sa akin, saktong pagsalubong ng aking kamao sa kanyang muka. Mukhang napalakas yata pagsuntok ko dahil natumbas siya sa sahig. Aambaan ko pa sana siya ng isa pang suntok na bigla siyang sumigaw. Tulong! Napakunot ang noo ko. Kala ko ba matatapang ang mga lalaki? Isa pa siya may hawak na kutsilyo at kahit anong oras pwede niya yung ibato sa akin. Kung mayroong mga nangailangan tulong sa aming dalawa, ako yun. Dahil sa totoo lang akong lugi. Inis na talagakan ko siya sa kanyang sigmura. Napaubo siya at nabitawan ng hawak ng kuchilyo, na kutsilyo na ko namang kinuha sa kanya. One thing I learned upon watching crime fiction drama, never let your opponent be able to walk again or else he will run after you. Kaya ang ginawa ko, sinadya akong saksakin ng kanyang paa. Pasensya na, kailangan ko lang talagang gawin. Hoy, putya, naisan tayo ng babae. Sigaw ng nanalaki. Mabilis akong tumakbo sa isang kwarto. Mabilis kong nilak ang pintu nito. Saka ako nang napansin ang dalawang babae na nagtatago sa ilalim ng kanilang lamesa. Pasimple nitong tinuro isang pinto bago itong bumalik sa pagkakatago sa ilalim ng kanyang lamesa. Connecting doors. Napalingan ako sa pinto na marinig ang malakas itong pagkalampag. Paniguradong yung isa sa mga lalaki ang sumusubok sa pagbukas niyon. Tumakbo ako patungo sa kabilang pintuan at sinubukan buksan yon. Marahan ang pagpihit ko sa saradura. Nakaramdam muna ako kung may tao sa labas bago ako lumabas. Agad na napatingin sa akin si Jaden. Kasabay ng paglabas ko sa kabilang pinto ay ang pag ng putok sa kabilang bahagi. Marahil ginamit nilang kanilang baril para buksan ang pinto. Tatayo ka lang ba dyan? Naiinis na tanong ko kay Jaden. Do you want my help? Bukang kaya mo naman kahit mag-isa ka lang. Saad niya sa kalmadong tono. I scoffed. Grabe naman na lalaking to. Kala ko pa naman tutulungan niya ako. Just kidding. Eto na, tatayo na. Nilibot kong aking palingin sa paligid. Lahat ng tatlong lalaki sinusubukan pa rin buksan ang pinto. Wala na kabantay dito sa harapan. Daan-daan ako naglakad patungo sa main door ng bangko. Agad binuksan to. Sumaya sa mga tao sa loob na lumabas na ng pa-isa-isa. Napatig naman ako sa gwardiya na may tama ng bala. Lumingon ako kay Jaden. na san siyang tulungan ng gwardiya. Pero nagulat ako nang umiring ang gwardiya pagkakita kay Jaden. Para bang ilang na ilang ito na makita niyang lalaki? Kaya ko po, ma'am. Maghihintay na lang po ako sa rescue. Okay lang ako, Sir Asuncion. Ano ka ba, Norman? Ayaw mo mong makita na kahit papaano kumikilos sa kurito sa bangko? Gulat ako na kay Jada ang magitin niya ang pangalan ng gwardya. Pa, paano man nalaman ang pangalan niya? Kasi palagi ako nandito at required na alamin kung paano ng bawat empleyado ng bangko na pag-aari ng pamilya namin. Nagsalubong ang aking kilay na marinig ang niya. Para nagloading pansamantala yung utak ko. Nang napagtuntok ko, sinabi niya agad napawang ang bibig ko. Ngumiti naman siya sa akin. Eh, siraulo ka pala eh. Pag-aari mo palang pangko na to pagkatapos, di mo lang naisip ang kapakanan ng mga trabahador mo? Nawala ang ngiti sa kanyang labi. Kumunot ang kanyang noo. Bilisan mo na. Inis na ko sa Jaden palapit sa gwardya. Di pa man kami nagtatagal na kaninig na akong muli ng malakas sa putok ng baril. Namagangat ako ng tingin nakita kong mabilis na naglalakad palapit sa amin isang lalaki na may hawak na baril. Ang ibang tao kanina nasa labas na takon na ng mga rescuer habang ilan pang natitira. Sige, gumalaw ka. Kung gusto mong sumabog ang bungo mo, sarapan sa itong asamo mo. Ani at saka bumanin kay Jaden. Pumikit ako at napatingala para kontrolin ang inis na naramdaman ko. Sa totoo lang, hindi ko kayo maintindihan. Kung perang habol nyo, sana kinuha nyo na lang lahat at umalis na. Mukhang hindi naman yun ang plano nyo eh. Hindi malang kayo prepared sa ginagawa nyo. That's not a proper way to rob a bank pinag-iisipan niyang mabuti. Humakbang ito palapit sa akin. Tinutok sa akin legang dulo ng kanyang nahawak na barel. Ang dami mong sinasabi. Sayang ka, bata. Ngumisi ako sa kanya. Mas sayang ka. Mabilis kong kinuha sa likurang bulsa ng aking pantalon ng kutsilyo na nakuha ko sa kasamahan nito at walang salita, tinara ko to sa kanyang hitat mabilis sinawi ang kanyang kamay. Nang kalabitin niyang katilyo nito na binatana ng bangko at tumama ang bala. Napaluhod ang lalaki sa sahig. Hoy! Namagangat ako ng tingin sa mikaw, sa Sakto nakita kang pagbato sa akin ito ng kutsilong hawak. Alam ko tatamaan ako noon. Pero hindi ko alam bati ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Ang katawan ko ay biglang naparilisa. And that moment, I know that no one will save me. Pero nagulat ako nang biglang iharang ni Jaden ang kanyang kamay sa aking mukha dahilan para sa para niya tumama ang kutsilio. Naitakip kong aking palad sa aking bibig na makitang tumutulo ang kanyang dugo sa sahig dahan-dahan akong bumaling sa kanya. Ngumiti siya sa akin at diretsyon tumingin sa aking mga mata. I saved you, wife? Sunod-sunod pumasok ang mga polis at mabilis na inaresto lalaki. Ako na may mabilis na daliluhan sa si Jaden. Hindi ko alam kung sa ako hahawak, kung sa braso ba niya o sa kamay niya. I can see that he is in pain. May mga medics naman na mabilis na lumapit sa kanya. May isang lalaki na nalain si Jaden. Hindi ko napigilang tawagan siya. I have to know if he's fine. He saved my life. Kung meron man na dapat na nag sa kanya, dapat ako yon. Uminto siya at saka sa akin. Go home, Abigail. Magpahinga ka na. Ayos lang ako. He said before turning his back on me. Nakamasid lang ako habang umakit siya pa ng ambulance. May isang polis naman na lumapit sa akin para imbitan ako sa presinto. Kailan ko raw kasi magbigay ng statement sa inakukulan na sa nangyari. Ginawa ko naman lahat ng kanilang sinabi. Bago ko umalis sa police station, inabot sa akin isang babaeng police ang aking bag. Naran pa rin naman ang lahat ng gamit ko. Ang perang nasa bulsa ko, binalik ko sa aking bag. Nakamasid lang ako habang umakit siya pa sa ng ambulance. May isang police naman na lumapit sa akin para imbitan ako sa presinto. Kailan ko raw kasi magbigay ng statement sa inakukulan na sa nangyari. Ginawa ko naman lahat ng kanilang sinabi. Bago ko umalis sa police station, inabot sa akin isang babaeng police ang aking bag. Narin pa rin naman ang lahat ng gamit ko. Ang perang nasa bulsa ko binalik ko sa aking bag. Laglag ang mga balikat ko habang naglalakad palabas. Napahinto lang ako na meron tumawag sa akin. Miss! Miss! Nang ligonin ko iyon, nakita ko isang matandang babae. Iyon ang babae ang inabutan ko ng coat ni Jaden kanina. Bakit ho? Tanong ko rito. Nila dito sa akin ang hawak ng coat. Agad kong kinuha iyon. Gusto ko sana magpasalamat sa iyo. Lalo na sa asawa mo sa pagpapahiram sa akin ito. Nalaman ko ko nasa ospital siya. Kamusta siya? An labang nangyari sa kanya? Depende akong umedit sa Kauming. Hindi naman humalala. Tinamaan lang siya ng kutsilyo sa kamay. Hindi ko pa huwala ang kalagayan niya ngayon. Pupunta pa lang ako kasi ako sa kanya eh. Pag ko ng sa matanda. Marahan tong tumango. Nakiusap pa tong sabihin kay Jed na pasasalamat ito sa pagpapahiram ng kota na nagsilbing parang ganito sa lamig kanina. Pagkalabas ko ng station nagdadakong pumara ng taxi. Imbes sa bahay ako dumiretso, naisipan kong dumaan muna sa bar para ipara man nangyari sa bangko na pinuntahan ko. Oras na ang lumipas pero pakiramdam ko napakatagal ko roon. Pagdating ko, dumiretso ako sa kanyang opisina. Kinuwento ko lahat na nangyari sa kanya. Nung una halos hindi siya makapaniwala pero napalod niya sa isang news channel ang nangyari kaya kahit pa paano, naintindihan niyang kwento ko. Nakita ko ang pag sa ekspresyon niya. I saved my money. Sorry ma, hindi ko nagawa ang utos mo. Mom smiled at me. Ano ka ba, Abigail? Wala kang dapat ng paumanhin. Ako dapat humingi ng pasensya. Kung hindi kita inutusan na magtunguroon, hindi ka madadamay sa nangyaring hostage taking. Tipid ng ngiti lang binigay ko sa kanya. Hindi na rin ako nagtagal. Kailan ko umuwi para sa ng mga kailan kong gawin. I have to focus on making the plate na ilang araw ng pending. Kailan ko tapusin yan para kahit pa paano mailagay niya ako sa portfolio ko. Pagdating ng bahay, tumiretso ako ng kwarto. Nagpadala rin lang ako ng pagkain sa loob. Wala akong gana makipag-usap sa kahit kanino dahil ang utak ko, nasa nangyari pa rin kanina. I tried to finish everything pero narealize ko, kahit anong pilit ko wala rin mangyayari. I can't focus. Maya't maya ako napapalingon sa coat na pag ni Jada na sinabit ko sa coat hanger. Humugot ako na malan mahininga at iniwan ang mga ginagawa ko sa working table ko. Imbes na mag-isip pa ng kung ano-ano, natulog na lamang ako. Kinabukasan, nagtungo ako sa university para magbasa ng mga documents sa kailangan para sa graduation. Nang matapos kong asikasoy na ibang papel sa permado na, nagdesisyon na duman sa bangko para hanapin si Jaden doon. Ang kaso nakita kong under construction ito. Days has passed. Hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Palagi ko siyang naiisip. And as much as I want him to remove on my system, I cannot do it. Nagpatuloy ako sa pagbalik sa bangko, pero wala siya roon. Hanggang sa napilitan na lamang akong iwan sa manager ng bangko ang coat na pag-aari niya. Ilang linggo ang lumipas. Halos araw-araw dumaran ako sa bar na minsan kami nakita, pero wala rin siya roon. Ang malas ko yata. Para kung ka na umaasa magkikita pa kaming muli. Hanggang sa dumaan ng graduation ko, minsan ko rin sang sinurge sa internet. At kaya nga na inaasahan ko lumabas ang kanyang mga larawan doon. Hindi lang narawan niya, kundi pati ng mga babaeng minsan nang nailik sa kanya. Sumamatuloy ang loob ko. Totoong ang hinala ko na nagkaroon na ng maraming babae. Normal lang naman siguro yon. Mas magtataka ako ni minsan wala siyang babaeng natipuhan. Abigail, tumawag sa akin ng mama mo. Hindi raw sinasagot ang tawag niya sa telepono mo. Saan ni Yaya Ah, uh, sorry po. Hindi ko po kasi na-charge. bat na. Pasensya na po. May iba pa po ba siyang sinabi? Ang sabi niya, pumunta ka raw muna sa bar. Wala rin kasi siya dahil may importante siyang meeting sa Pasay. May parating daw siyang bisita. Ikaw raw muna ang humarap. Agad na sa pukong, aking noo. Gusto ko sana tumanggi ang kaso, hindi ko naman magawa. Minsan lang naman humingi sa akin ng pabor si mama. Tsaka wala rin naman akong ginagawa sa kasalukuyan. Kahit ano naman kasing pilit ko sa sarili ko na gumawa ng plates o magdrawing ng kahit ano, hindi ko pa rin magawa. Sige po, maliligo lang po ako. Bilisan ko ang pagkilos ko. Pagkatapos ko nag nagbihis na ako ng simpleng blouse at slacks na kulay krema. Light pink ang blouse sa suot ko. Medyo maikli ang sleeves nito kaya litaw na litaw ang kaputian ng braso ko. Yung sedan na sasakyan na sinakyan ko patungong bar. Walang sinabi si Yaya ko sinong bisita. Tenex ko naman si Mama pero hindi naman to nagre-reply. Baka busy sa meeting. Pagpasok ko sa bar, agad akong sinalubong ni Kayla. Baka sa excitement sa mukha nito habang papalapit sa akin. Ngumitingiti tipa ito. O oh, bakit? Naku, Miss Abigail, may bisita kasi ang mama mo eh. At talaga naman napakagwapo niya. Ikaw ba man samantala makikipag-usap sa kanya? Talong nito. Kumunot ang noo ko. Gwapo? Tanong ko sa kanya. Tabango naman siya na ilang beses. Ginisiyan ko siya at mabilis sa kinurot sa tagililan. Ayan, dyan ka magaling. Mukha kang gwapo. Bumalik ka na nga sa trabaho mo. Sayang naman pinapasayad sa'yo ni mama kung puro gwapo lang ang hanap mo. Gumuso siya at inirapan ako. Abot talagang Imbes patulan ko pa ang ni Kayla, nagpatuloy ako sa paglilakad patungo sa pusino ni Mama. Pagbihit ko lang sa ladura ng pinto, dire-diretso akong pumasok doon. Pagharap ko ng sofa ko sa nararoon ako po ang bisita, agad ako napainto sa aking kinatatayuan na makilala agad ko sinong bisita ng aking ina. You must be surprised seeing me again, my darling wife. It was Jade and Drew Asuncion. Para ako na estado na ilang minuto sa kinatatayuan ko na makita ko siya, pero nakabawi rin naman ako kaagad. Anong ginagawa mo rito? Matari kong tanong. Sa totoo lang, dapat masaya ako. Halos isang buwan ko rin hintay ang pagkakata na magkita kaming muli. Ilang gabi rin ako napuyat sa kaiisip sa kanya. Hindi ka malang ba masaya na narito ako sa harapan mo? Alam ko, hinanap mo ko. Nanangkit ang mga mata ko sa akin narinig. Alam mo naman pala, pero hindi ka nagpakita. He chuckled. Galit ka na agad. You're so impatient, aren't you? I scoffed. Akala niya yata natutuwa ako ngayong natutuwa siya sa harap ko. Hindi no, naiinis ako no. Kung kailan ko naman siya hindi hinanap, siya ka siya magpapakita. Ano to, kalokohan? Tumayo siya at naglakad palapit sa akin. Napatras naman ako hanggang tumamang aking likuran sa pinto. He put his hands on the door while he is leaning on me. Concern na concern ako sa posisyon naming dalawa ngayon. Ilang sandali pa'y narinig ko pang ang pag ng pinto ng opisina. Nagsalubong kilay ko sa ginawa niya. Why would you lock it? So, na-miss mo ako? He asked in a playful tone. No, mariin kong sagot. Oh really? Kahit na araw-araw mo akong hinahanap? Kahit na araw-araw maasa ka na makikita mo ako? Hindi pag kami san tawag doon. Come on, Gail. Sabihin mo na. Iniwas kong aking sariling mapatingin sa labi niya dahil nadadala ako noon. Don't look at my lips, Abigail. Look at me and answer my question. Na-miss mo ba ako? Naparinok ako na sunod-sunod na maramdaman ang kanyang mainit na hininga na tumatama sa aking mukha. Ang bango nito. Ito talaga ang isa sa nagustuhan ko sa kanya. Don't look at me like that. Baka hindi ako makapagpigil at mahalikan kita. Sinilubong ko ng tingin. Bakit ka nagpipigil? Kung gusto mo akong halikan, edi eh gawin mo. His brows furrowed in confusion. What did you just say? Umugot ako ng mula na mahininga tumawak sa kanyang balikan. Kiss me if you want. Marahan siyang umiling. He is confused, I know. Kahit ako rin naman. Hindi ko alam kung bakit yan sa bibig ko. Kanina lang naiinis ako, ngayon naman gusto ko magpahalik sa kanya. Gusto ko ulit naman sa akin ang niya. Do you want me to kiss you? He asked me to clarify or maybe he is asking me for consent. Marahan akong tumango. Damn it! Mabuti na lang talaga hinintay kong gumraduate ka bago ako nagpakita sa iyo. Gusto rin kong mampigilan ang sarili ko, hindi ko magawa mabibigat ang kanyang paghinga. Napasingap ako ng hawakan niya ako sa bewang at nila palapit sa kanya. Dahil sa pagkabigla, napahawak ako sa dibdib niya. Ang kanyang mga mata pinagbasa ng mabuting aking mukha. Hindi nagtagal, sinakop na ng kanyang labi ang akin. nang una marahan lang yon, pero habang tumatagal, unti-unti ko nang nararamdaman ang paglapat ng aming halikan. Nang ibok ko ang aking bibig, mabilis niyang ipinasok ang kanyang dila at mabilis naglumikot doon. He is tracing every part of my mouth and all I can do that moment is to moan silently. Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam sa ito'y magdidikit ng aming mga labi. Para ko nasa alapaap. Mas napakapit ako ng mabuti sa kanyang balikat at kusa ko ng dinikit ng katawan ko sa kanya. In the middle of our heated moment, bigla siyang huminto. Para kong hayok sa kanyang labi dahil nagawa ko pang humabol. Pero hinarang niyang labi ko gamit ng kanyang hintuturo. Bakit? Naguguluhang tanong ko sa kanya. Damn, it's so frustrating. I want more. Nakita ko ang unti-unti niyang pag-isi. Akala ko ba hindi ka interesado sa mas matanda sa'yo? Nang marinig ko ang kanyang sinabi, tila binuhusan ako ng malamig na tubig dahil bigla ako natauhan. Aminin mo na kasi, Abigail. You like me. You would not respond to my kisses if you don't. Dahil sa mga titig niya naging mabigat ang sunod-sunod kong paghinga. Umiwas ako ng tingin dahil pakiramdam ko, napapasa ako sa bawat pagtama ng kanyang tingin sa iba't ibang parte ng katawan ko. Matagal kong hinintay ang pagkakato makita ka ulit. Damn! I even waited for you to graduate. Napakurap-kurap ako ng aking mga mata nang marinig ang sinabi niya. Sinadya mo bang hindi magpakita sa akin na hinihintay mo akong graduate? Curious sa tanong ko. Tumango naman siya. Yes, I did that. Why? Ito na naman ako. Palagi nilang gustong malaman ang iniisip ng ibang tao. Palaging curious kaya palagi rin nasasaktan. Hindi pa ba obvious? Interesado ako sa iyo. Gusto kita. At alam kong gusto mo rin ako, Abigail. Yumuko ako ang sandali para humugot ng lakas ng loob bago maling tumingan sa kanya. Eh ano naman kung gusto kita? May magbabago ba? For sure, hindi lang naman ako ang babaeng gusto mo. At sigurado rin ako na kaya ka nandito dahil alam mo ng background ko. Kaya sabihin mo, nandito ka ba para sa akin? o nandito ka para sa mama ko. He smiled. Alam mo, isa lang ayaw ko sa'yo. Masyado kang advance mag-isip. At judgmental ka rin. Pa, paano mo nasabing hindi lang ikaw mabaing gusto ko? You don't know anything about me, Abigail? Tumaas ang kilay ko. Oo? Kasi sa pagkakaalam ko, marami kang babae noon pa man. I have searched your name on the internet. Palaban kong sagot. And you believed every single information you've read in there? Sa tingin mo ba, totoong lahat ng yon? Humakbang ako palapit sa kanya. Bakit hindi ba? He smirked and stepped forward para lapitan ako. Ngayon halos magkadikit ng aming katawan. He is towering over me. kailan ko pang tumingala para tingnan siya. Hindi lahat na nababasa mo sa internet totoo. There were just superficial details about me. My name, age, year that I was born. All of those were shallow. Binaba tingin ko at sa kamarahang tumango. He lowered his head. Tinapat niya ang kanyang bibig sa akin tingat. Hindi naman sinabi ron na malalang akong humalik, di ba? Magaling ako mang akit At higit sa lahat, magaling ako sa kama. Nag-init ang pisngi ko na marinig ang kanyang sinabi. What the? Kailan niya pa ba talagang sabihin yun sa akin? Hindi ko tuloy mapigilan na aking sarili mapag-isip ng mga erotic situation sa isipan ko. I might be young at my age and I admit I'm still a virgin. Pero hindi naman ako inosente. Hindi ako santa na walang alam sa ganong mga bagay. Most of the time, back when I was still studying, narinig ko mga klase ko nag-uusap tungkol sa mga ganoong bagay kung gaano kasarap makarating sa langit. Ang asarap na ibibigay ng sex sa katawan ng isang tao. Diring-diri pa ako nun kapag naiisip ko yun. Hindi ko na-imagine kung paano yung ginagawa ng mga tao. But now I know what's that all about. Kahit ay hindi ko pa'y naranasan. Gusto mo bang maranasan kung paano lumigay sa kama, Abigail? Nagangat ako ng tingin sa kanya. Walang sabing tirulak siya palayo sa akin. Manya ka nga. Tamang judgment ko sa'yo noon. He raised one of his brows. But it's you who first kissed me. Naalala mo ba? Hindi ako nag-first move sa ating dalawa, kundi ikaw. Now that I can't get you out of my system, magdusa ka. Dahil hindi ako titigil hanggat hindi ka nanghulog sa akin. I will make you fall in love with me. I will flirt with you all the time. Aakitin kita hanggang sa kusa ka nang bumigay sa akin. Nagsalubong ang mga kilay ko sa sobrang inis. Nakakainis talaga siya. His statement was even censored. Kung ano lang nasa isip niya, yun yung sasabihin niya. So you're here because of me? Ganun ba? sila mo bang lahat ng to na mangyari? Oh, you're wrong about that. Hindi ko sinasadya ang pangyayaring to. Sa tingin ko, tadhanang may gawa nito. At sumabay lang ako sa nais niyang mangyari sa akin. Sa atin. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabi niya. Aminado ako, sarili ko nagugustuhan ko na siya. Pero parang gusto ko nilang babiin dahil sa narinig ko. Now you're talking about destiny, ha? Manginabot ka naman sa sinasabi mo. He chuckled. Naglakad siya patungo sa sofa at muling umupuroon. Nanatili ako nakatayo roon. Humugot ako ng malalang mininga. Bahala ng mapagalita ni mama. Gusto ko lang na umalis dito. Pakiramdam ko hindi ako makakanya ng maayos dahil magkasama kami nitong si Jaden sa isang silid. Sit down. E, hindi ka ba napapagod tumayo dyan? Uuwi na ako. Sad ko. Tatalikod pa lang ako na marinig ko ang sulod-sulod na katok sa labas. Nagsimula na namang umatake ang kabako. Abigail, you in there? Pabuksan naman ng pinto, anak. Bililisan kong kilos. Mabilis pinitang ang ng pinto para bumukas ito. Umiti sa akin si mama at agad pumasok sa loob. Na makita niya si Jaden, binigyan niya ito ng matamis ng ngiti. You're already Mr. Azonson. Sandaling bumaling sa akin si mama at may binulong. Bakit nakalakang pinto? Kumabog ang dibdib ko. Ano bang sasabihin ko? Paano ko ito ipapaliwanag? Sorry ma, alam mo naman palagi ko na ilalakang binto pinto kapag papasok ako. Don't worry, kakarating ko rin lang. Nakita ko ang ng sulok na nabi ni Jaden nang marinig dito ang palusot ko. Kitang kita kong multong ite na pilit pagkukubli sa kanyang mga nabi. Ganun ba? Sorry anak, medyo patagal ang meeting ko sa Pasay ha. Mabuti, tiga lang ka traffic kaya nakalating ako agad dito. Sinabihan ako nitong umupo muna dahil may importante siyang sasabihin. Inayos niya ibang gamit pagkatapos ay umupo siya sa tabi ko. Kaharap namin sa Jaden, pero hindi ka talaga kain tumingin sa mga mata niya. Para ko mahihimatay. "'So, Mr. Asuncion, this is my only daughter. Her name is Abigail." Pagpapakilala sa akin ni Mama kay Jaden. "'Hi, Abigail. My name is Jayden Asuncion. I am the newest investor of your mom's business." Naguguluhang tumingin ako kay Mama. "'Investor? Bakit ma? May plano ka ba ulit mag-expand?' "'Akala ko po ba okay ng 15 bar chains nationwide. Magdadagdag ka pa ba ulit?' Medyo kumalman ako kanina." Pero ngayon nalaman ko ng impormasyong to, parang biglang tumas ang level ng anxiety ko. It was not part of my plan. Ang kaso, magandang offer sa akin ni Mr. Azonzon. He is a reputable person, na sa larangan ng negosyo He is very good at it. Aside from owning a private bank, napakarami niya ng negosyo nationwide, making him one of the youngest and richest bachelors in the Philippines. I almost roll my eyeballs upon hearing her statement. Parang pinuri niya pa si Jaden sa mga sinabi niya. And what kind of offer is that? Jaden cleared his throat. I plan to build a bar in Sargao, my hometown. Magandang kalidad ng kurismo doon, kaya naman parami ng parami ang turista. Wala pang bar sa lugar na yon. Kung meron man na sa malayong area. Since we have a land that can be found near at the heart of Sargao, naisip ko magtayo na lang ng bar doon. Bukod sa ako pang mauuna, sigurado rin akong lalago to kasabay ng paglago ng turista na mga susunod na toon sa lugar na iyon. At naisip ko rin mas maganda ko sa inyong kukonsulta. Miss Marta Samantha, is a good publican, a great CEO. But then I realized, what if I ask her to use her business name for expansion? Nakalot lang noo na ako, habang nakikinig sa kanya. At some point, pakiramdam ko, sinasampal niya ako sa paraan ng kanyang pananalita. Hindi lang siya gwapo at mayaman. Matalino rin pala talagang loko. What do you think of that, Miss Abigail? He asked. Bumaling ako kay mama. Kung papayag ka sa planong to, paano mo mabibigyan ng panahon ng pagpapagawang gumar sa Siargao eh, halos hindi ka na nga magkanta gaga sa trabaho mo dito sa main branch. Inawa ka ni mama kamay ko. Kaya nga kita pinatawag, anak, dahil meron akong gustong hilingin sa'yo. Total, graduate ka naman na at kasalo ka nag-aasikasa ng portfolio mo. Bakit hindi na lang ikaw ang sumama kay Mr. Asuncion sa Siargao? Po? Gulat na tanong ko. Mabilis akong umiling. Kung papayag ako, ibig sabihin makakasama ko itong lalaking to. Bumaling ako kay Jaden at nakitang nakangiti siya sa akin. Anak, ko on. Please help me on this. Sayang naman kung baka kawalan kong offer na to. Isa pa ang sabi mo lately na wawalan ka ng gana sa paggawa ng plates. Why not try to live in Siargao for a while? Baka sakali doon mo mahanap ang motivation na kailangan mo para maging active ka ulit sa drawing at paggawa ng magkagandang building. Please, anak. Mr. Asunson will surely take good care of you. Napaismid ako. Siya? Ang lalaking to, aalagaan ako? My mom must be kidding me. Hindi niya ako aalagaan. Sigurado ko gagawin niya lang akong subukan akong akitin. He told me that himself. Maalam mo naman, di ba? I can't live the city. Yun ang huling palusot ko. Alright, let's make a deal ganito. Kapag pumayag ka sa plano ko at tagumpan na natapos ang project sa Siargao, I am letting you go. I will let you do whatever you want. Kung gusto mong pumunta ng US para hanapin ang papa mo, go ahead. Papayagan kita. Kung gusto mo akong iwan, hindi kita pipigilan. Now she's bargaining something to me. My liberty. Matagal ko nang gustong marinig ang bagay nito sa kanya. That she's willing to let me go. Tumingin ako kay Jaden. Seryoso ng itsura niya ngayon. Wala rin, rin sa akin ang kanyang attention. He is looking down or maybe he is thinking deeply. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa amin kapag naroon na kami sa Siargao. Pero sayang ang pagkakataon kung tatangyan kong deal na binigay sa akin ni Mama. Ah, basta. Bahala na. Okay, sige. Payag na ako. I'll do whatever you want me to do. But I want you to stick with your words, ma. Tumango naman siya. Of course. I looked at Jaden, who was now silently looking at me. Umayos ako sa kosa nilahad ko ang kamay ko sa kanya. One of his brows raised for a moment before we shake hands. Please take care of me. He gave me a small smile. Makakaasa kang di lang kita alagaan. Pasasayahin pa kita. Dahil sa napagkasundo ang plano ni Mama at Jayden para sa si tatay nilang bar sa Shargal, lahat ng plano ko sa buhay ko para sa mga susunod na buwan hindi na matutuloy. May parte sa isipan ko nagreglamo. Pero sa tingin ko naman, mas mabuti na ito. Di naman siguro aabuti ng kalahating taon ng pagpapatayo ng building sa Shargal. Sigurado rin ako hindi mas short the budget al binunaryo makakasama ko noon. Like my mom said, Jayden Drew Abad Asunson is a freaking billionaire. Sigurado ka bang kasama ka sa business partner ng mama mo? Kinala mo ba ang Mr. Asensio na tinutukoy mo? Tanong ni Yaya Gina. Tumangon naman ako. Opo, kilala ko naman. Tsaka sigurado naman ako magsistik siya sa pangako niya kay mama. Naiingatan niya ako. Nang tumahimik si Yaya, saka ko siya nilingon. Kitang kita ko, titig na titig siya sa akin. Baka naman ko anong gawin ng lalaking yun sa'yo. Baka may gusto sa'yo ang lalaking yun. Uminto ako sa pagtutupi ng ilang damit na dadalhin papuntang Siargao. Tumayo ako sa kama para maglakad patungo kay Yaya Gina. Um, normal lang naman siguro magkagusto siya sa akin. Maganda ako eh. Biro ko sa kanya. Hinampas siya naman ako sa braso. Hain na ko. Ewan ko sa iyo ng nanay mo. Ako na naman na nag-aalala sa iyo. Siyempre gusto ko ligtas ka. Nag-aalala ako na baka may plano sa iyong lalaking yun. Napangiti ako ng palihim. Itong si Yaya dinaig pa ang isang manghula talagang alam na alam niya ako na mangyayari. At kahit na may parte sa akin na gusto ikwento sa kanyang lahat, hindi ko yung gagawin dahil baka magbago ang tingin sa akin. Basta, mag-iingat ka doon ha. Naku, kapag may nangyari sa'yo, baka atakin ako na sa manang loob. Tumawa ako at saka yumakap sa kanya. Pagkatapos kong asikasoy ng ilang mga damit ko, nilagay ko na iyon sa maleta. May mga kulang akong gamit kaya naman naisipan ko magtungo sa mall para bumili. Lalo na yung para sa akin personal hygiene. Hindi pa naman ako sanay nagkukulang sa mga gamit ko. diri rin naman ganun karaming bibilhin ko. Siguro sapat lang na magkakasya para sa isang buwan. Sigurado naman akong babalik din kami ng Manila once in a while. Pagkarating ko ng parking lot ng mall, agad ako naghanap ng parking space. Mabuti na lang at may nahanap ako. Pagkababa ako napansin ko agad ang isang pamilya ng mukha sa hindi kalayuan. Felix! Tawag ko rito. Agad siyang lumingon sa gawi ko. Nakangiti ako tumakbo papunta sa kanya. O oh Gail, bakit ka nandito? May bibilihin lang? Ikaw ba? May bibilihin din? Inutusan kasi ako ni mama na bumili ng panghanda sa birthday niya eh. Sa Sabado na yun, punta ka sa bahay ha? Biglang nawala ang iti sa akin nabi niya. marinig ang sinabi niya. Doon kasi ito yung birthday ang mama niya. Talagang pumupunta ako. Taon-taon yon walang palya. Ngayon lang siguro ko hindi makakapunta. Nauna na ako naglakad at sumunod naman siya sa akin. Nako Felix, hindi ako makakapunta sa birthday ni tita ngayong taon. May pupuntahan kasi ako eh. Kumunot ang noon niya. Saan ka pupunta? Malayo ba? Oo eh, sa Siargao. Nakita ko ang pagkalungkot sa kanyang ekspresyon. Bihira ko lang siyang makitang malungkot. Kaya hindi ako sanay kapag ganoon. Magtatagal ka ba ron? I nodded. Baka abutin ako ng six months. Kailangan kasi ako ni mama para maging tagabantay doon habang ginagawa ang building para sa bar expansion niya. Alam mo na, baka makatulong din ako sa paggawa ng disenyo ng building. Baka ako rin ang kunin nilang architect ng business partner niya para na hindi sila ng gumastos. Marahang tumungo si Felix. Pero kapag nandoon ka na kaya, magagawa pa rin kaya akong kamustahin? Gumiti ako sa kanya. Siyempre naman, ikaw pa ba? Iyan lakas mo sa akin. Nangumiti siya kahit paano gumawa ng pakiramdam ko. Habang nagkukuntuhan kami papasok ng mall, bigla ako napalingon sa aming likuran. Para kasi ako may nakitang pamilyang na pigura, ng isang lalaki pero agad din itong nawala. pinagibit balikat ko na lamang yun at binagpatuloy ang pag usap kay Felix. Nalaman ko na after yung mag magboard exam at kapag nakapasa siya, baka kunin daw siya ng kayang uncle at tagapalawan dahil may engineering firm na pag-aari ito roon. Gail, bakit wala ka pang boyfriend? Napahinto ako sa pagkuha ng cotton sa lalagyan nito nang marinig kong tanong niya. Alanganin akong umiti na makitang titig na titig siya sa akin. Bakit mo naman naitanong? Nagkibit balikat naman siya. Pansin ko rin nag-aalangan siya at parang kinakabahan. Wala na rin ba akong pag-asa sa iyo, Grail? Parang narunok kong aking dila sa tanong niya. Dali ko agad nakasagot. I tried to find the right answer in my brain. Akala ko ba kasi napag-usapan na namin ng tungkol sa bagay na yun? Akala ko na intindihan nang kailanman, wala sa plano kung magustuhan siya. Magkaibigan lang talaga kami. Felix, akala ko ba? Please, matagal na rin naman tayo magkaibigan eh. Matagal na tayo magkakilala. Noon pa man, gusto na kita. Pero sabi mo, wala kang oras sa mga ganong bagay. Kaya narespeto ko yun. Inabot niya ang kamay ko. Pero agad kong binawi yun sa kanya. Ayoko na maging kaibigan mo lang, Gail. I think I deserve more than that. Mas bagay tayo na maging mag-boyfriend and girlfriend. Can't you see how compatible we are? Umiling ako. We are compatible as friends, Felix, but not as lovers. Ano ka ba? Kala ba na pag-usapan natin ang bagay na to? Muli niyang sinubukang abutin ng kamay ko pero iniwas ko na ito at bahagya akong lumayo sa kanya. Alam mo, mas mabuting maghiwali na tayo ng pupuntahan ngayon. Hindi ba sabi mo bibili ng groceries ka for your mom's birthday? Pumunta ka na sa kabilang area. Saad ko. Ang kaso nagpumilit pa rin siya. Magaling naman talaga ako magtimpe bilang tao. Ang kaso pakiramdam ko pinipilit na talaga ako magalit. Please Gail. Hinawa ka na mahigpit ang braso ko. Kaya inahirapan na akong bawiin yon sa kanya. Gail, please. Felix, ano ba? Pinipigil kong pagtaasan siya ng boses lang sa mall kami. Mabuti na nga nang tulang gaanang tao sa paligid. Abigail. Nawalang atensyon ko kay Felix na marinig ko isang pamilyal na boses. It was Jaden who is standing nearby. Gulat man, di ko pa rin pinahalata sa kanya. Of all the time, talaga magkikita kami ngayon pa talaga ulit. Kung kaya na nasa gitna ako ng pakipaghilahan para bitawan niya braso ko. Dahan-dahan siya naglakad patungo sa kinaroroonan ko. Lumuwag naman ang pagkakahawak ni Felix sa braso ko, kaya kinukong pagkakataon para bawiin yon. Anong ginagawa mo rito? Tanong ko ng pagharap ko kay Jaden. Gumiti siya sa akin bago sa naling binalingan si Felix. I am here because you are here, he answered. Don't tell me sinundan mo ko. He raised one of his brows. Why not? He maintained our eye contact. Wala sa aming dalawang nagpatalo. Gail, sino tong lalaking to? Sanali ako napabaling kay Felix na nasa likuran ko. Akmang sasagot pa lang ako na bigla akong hawakan ni Jaden sa bewang at inila niya ako palapit sa kanya. And the next thing he did shocked me. Hinalikan niya ako sa harap ni Felix. My eyes widened in shock. As much as I wanted to resist, I did not. Sandali lang naman ang halik na iyon. Na maghiwalay ang aming labi, tumingin siya kay Felix. Kitang-kitang pagkagulat sa kanyang mga mata at facial expression. Does that answer your question? Marahang umiling si Felix at tumingin sa akin. Gail, hindi naman ako makatingin sa kanya ng diretsyo. I am Jaden Asuncion, Abigail's boyfriend. Napalunok ako na marinig ng sinabi niya sa kaibigan ko. Ano bang pinagsasabi niya? Mabilis kong hinawakan ng kayong braso at tinila siya palayo kay Felix. Nagharap ako ng lugar na konti lang ang taong dumaraan at na makarating kami sa bandang sulok doon ko siya binitawan. Ano bang problema mo? Halos magbanggaan ang kilay ko sa sobrang inis. Ano sa tingin mo? You're letting yourself na ginagano ng lalaki? Humugot ako ng malalim na hininga. Halos mapasabunot din ako sa buhok ko sa sobrang pagkairita. Kaibigan ko yon, Jayden. He scoffed. Kaibigan mo na may gusto sa sa'yo. Akala mo ba hindi ko alam? Tumawid ako sa pagkakatayo. Eh ano naman sa'yo kung may gusto siya sa akin? Wala ka namang pakialam doon ah. May pakialam ako. Tumaas ang kilay ko sa sinabi niya. Talaga lang ha? Paano ka naman nagkaroon ng pakialam sa akin? ay eh, hindi naman kita kaano-ano. Humakbang siya pabalapit sa akin. Alam mo naman siguro na gusto kita, hindi ba? Sa so, tingin mo kapag nalaman ko may ibang pumaporma sa'yo, magugustuhan ko yon. I will never let anyone touch you, Abigail. Kaya nga sinabi kong girlfriend kita para alam niya ako hanggang saan lang lugar niya sa buhay mo. Alam mo, sa totoo lang, hindi kita maintindihan. Anong pinagsasabi mong girlfriend? Sa pagkakaalam ko, hindi ka naman naligaw sa akin at isa pa. Hindi mo man lang ba na baka malaman ni mama ang koneksyon sa pagitan nating dalawa? Hindi ka man lang ba tatakot sa mama ko? Biglang naging seryoso ang ekspresyon ng kanyang mga mata. Of course, I am afraid of her. I respect your mother, Abigail. Kaya nga naisip ko mas makabubuti kung habang maaga pa lamang, sasabihin ko na sa kanya kung ano meron sa ating dalawa. Nanlaki ang mga mata ko nang marinig ang tinura niya. Nababaliw ka na ba? Kapag ginawa mo yun, sa so tingin mo ba, papayagan niya pa akong sumama sa iyo sa Siargao? He smirked. Bakit? Nag-aalala ka ba na baka hindi ka napayagan? Nag-aalala ka na baka hindi na tayo magkita pa. Aminin mo na, gusto mong sumama para mas solo natin ang isa't isa. Naningkit ang mga mata ko. Ang yabang mo talaga, no? Feeling ko na nagpaulo ng kayabangan ng kalangitan na sa lumong lahat. Hinay-hinay lang ang hangin mong masyado. Mas dalang lumawak ang kanyang pagkakangisi. Anyway, nasa plano ko rin naman na sabihin sa mama mo tungkol sa atin para malinaw sa kanya habang maaga. What? Seriously? Muntik nang tumaas ang boses ko. But if you don't want me to tell her, pwede ko namang hindi gawin. Basta ba? Kuminto siya sa pagsalita at tumingin sa labi ko. Maya-maya binasa ang kanyang labi. You choose. I'll tell her or you will come with me. Bigla akong kinabahan sa sinabi niya. He only has the capability to do that. He is so annoying. At kung sasama ako sa iyo, sa mara man ako dadalhin. You'll see. Kung hindi mo sasabihin kung saan tayo pupunta, edi hindi na lang ako sasama. Pagtataray ko sa kanya. Hawak niya ako sa aking palapulsuhan habang palabas kami ng mall. Hindi ko na nga nabili ang mga dapat bibilhin ko dahil nagmamadali siya. Come on, Abigail. Huwag ka na makulit dyan. Malalaman mo rin naman pagkarating sa kondo ko. Napahinto ako sa paglalakad. Sa kondo mo? Hoy, Mr. Asuncion. Anong tingin mo sa akin, pick up girl? Anong tingin mo ba sa akin sumasama ng basta-basta lang? Hindi ko napigilang matawa. Mabilis kong binawi ang kamay ko sa kanya. Bumuntong hininga naman siya talatang nauubusan na siya ng pasensya. Can you just come with me? I promise not to take advantage of you. Nagkataon lang nasa kondo ko yung papakita ko. My secretary bought the papers. There and the designs are all of there. Kumunot ang noo ko. Papers? What papers? Napatingala siya at bumikit. Abigail, please lang. Can we just go? Hindi ako sanay sa lugar na mayroong maraming tao. Sa kotse mo ko kukausapin. At least doon tayo lang dalawa. Inisian ko siya. Ang sabi mo kasi doon sa kotse, pwede mo na ako manyakin kaya nang ginawa mo sa akin sa opisina ng mama ko. Ganun ba? Pinanin kita niya ako ng mga mata. Yun lang talaga ang tingin mo sa akin, no? Manyak? Didn't you ever see me as your savior? Prince Charming? Or Knight in Shining Armor? Gumawi ako. Nagpapatawa yata ang loko. Paano ba yan? May dala din akong sasakyan. Susunod na lamang ako He shook his head. Wala ka na sasakyan ipinakuha ko na kanina. Nanlaki ang mga mata ko. What? Are you crazy? How did you do that? Nasa akin ang na susi. Halos tumakbo ako patungo sa parking area kung saan ko pinarada kotse. Pero tama siya. Wala na nga ito doon. Masama ang tingin ko sa kanya na lumapit siya sa akin. Asa sama talaga na ugali mo. Matagal ko nang alam yan. Masani ka na. Because sooner or later, I am sure, that's the quality you'll be loving about me. I scoffed nailamas ko rin ang aking palad sa aking mukha. Nagsisisi na ako dahil nakilala kong lalaking to. Ilang sandali pa may humintang sasakyan sa harapan ko. Buo ba ang bintana nito. Sakay na, Abigail. Huwag ka na huwag inarte. Hindi ako sanay na naglalambing sa bata. Napanguso ko na marinig ang sinabi niya. Bata, bata na naman. Yan na lang yata ang pangasa niya sa akin eh. Kapag hindi ka pa sumakay, bubuhatin talaga kita. Papasok dito sa loob. E di gawin mo. Nang buksan niya ang pinto ng driver's seat, bigla akong kinabahan. Lalo pa nung makita ko siya naglalakad patungo sa akin. Agad ako na paatras. Teka lang, ito na. Sasakay na nga. man niya ako lang tingin. Susunod din naman pala. Pagbasa ko sa loob ng sasakyan, inesta ko akong seatbelt sa kainayas ng pagkakabit niyon sa akin. Mahirap na. Kailangan safe. Nakakatakot al baka kaskasera itong driver eh. Through my peripheral, napansin kong tumingin siya sa akin. Even your side profile is pretty. Kaya sa ako eh. Inesmiran ko siya. Ang bolero naman ng lalaking to. Akala niya naman natutuwa ako sa mga sinasabi niya. Gusto mo lang naman ako kasi maganda ako. Sad sa ko, sa bayhawi ng buhok ko. You're right. Pero hindi lang dahil doon. I like everything about you, Abigail. Ang dami mong sinasabi. Sigurado naman ako na sabi mo rin yan sa ibang babae mo. There you go again. Nagiging judgmental ka na naman. Don't go there, Abigail. Hindi mo pa ako ganun kakilala. Sa tuwing pinagsasabihan niya ako, nagtutunog kuya siya. Sumimangot so, ako at mahinang bulong. Okay, kuya, whatever. Natahimik siya sa narinig. Nagulat ako nang dumakwang siya palapit sa akin, tsaka dinampian niya ako ng halik sa labi. Ang isang kamay niya nasa pisig ko tumahaplos doon. Sa tuwing lalayo siya, hahabol ako na parang sabik sa mga labi niya. Kinalas niya ang seatbelt niya para hindi siya mahirapang kumilos. Nalumapit siya sa akin, buong puso kong tinugon ang kanyang mainit na halik. You like my kisses, ha? Huh? He said in the middle of our kissing session. Umusod siya palapit sa akin. His hand extended to reach for the seatbelt lock and then I heard the lock clicked. Nang maramdaman kong wala na nakaharang sa katawan ko, pumihita ko paharap sa kanya. Napasingap ako nang hawakan niya ako sa akin magkabilang bewang para nalalayang umupo sa kanyang hita. Hindi ko talaga maintindihan ang sarili ko. Dahil sa tuwing halikan niya ako, pakiramdam ko, nalulunod ako. Gustong gusto ko ito. Ang sarap sa pakiramdam. Para may mga paru-paru nagliliparan sa aking tiyan. Ngayong nakaupo na ako sa kanyang kandungan, mas talo naging marubdob ang halika naming dalawa. Dalang-dala ako. Ang kanyang kamay na sa bewang ko, tanatili ang mga ituroon. But inside my head, I wish the sands were traveling and exploring my upper body. Ilang sandali pa, naramdaman kong boba ang kanyang kamay at gumapang yon sa binti ko. I am wearing a stretchable jeans kaya hindi ako nahirapan sa posisyon ko. Kahit na may suot ako, dam ako ang kiliting dulot ng kanyang hapto sa hita ko. Ang isang kamay niya gumapang sa akin siyan. Napaungulo ko na mahina ng maramdaman ng pagsagi nito sa ilalim ng aking dibdib. Habang nasa sa kaligitnaan kami ng aming ginagawa. Bigla namang may bumusinang sasakyan sa aming likuran. Pakiramdam ko sa pagkakataong iyon nagising ako. Automatic akong bumalik sa aking pwesto. Hingal na hingal ako at di ko magawang tumingin sa kanya. Never call me kuya again because a girl doesn't make out with someone she calls kuya. Naginit ang aking pisngi sa sinabi niya. Buong biyahe, hindi ko lang bumaling sa kanya. Sa totoo lang, gusto ko pa rin ang sarili ko. Dati-dati naman nagkagawa akong iwasan ng mga ganito. Di lang naman kasi siya at si Felix na nagpakita sa akin ng interes. Marami ring lalaki. Pero hindi ako pumayag sa mga gusto nila. Pero pagdating kay Jaden, hindi ko alam na yung bagay na dati hindi ko naman ginagawa, ngayon nagagawa ko na. I have never kissed a guy before, pero pakiramdam ko, expert ako kapag siyang hinahalikan ko. Have you ever kissed lots of guys? Ha? Huh? Gulat na tanong ko. Dumingon siya sa akin habang nagmamaneho. I'm asking kung marami ka na ibang nahilang kang lalaki noon. Umiling naman ako. Wala, ikaw pa lang. Umangat ang sulok ng kanyang labi. But you kissed so well. Akala ko nga, expert ka na eh. At some point, pakiramdam ko para na-judge ako. Excuse me, I've never been kissed and never been touched. Just so you know. So, you're a virgin? Nahiya ako bigla, kaya ayaw mo ako. Let us not go there. Hindi pa ako gano'n calibrated para pag-usapan ng tukos sa gano'ng bagay. Okay, masusugod. Sagot naman niya. Buong biyahe, tahimik kaming dalawa. Hanggang sa makarating kami sa parking at ng kondo na tinutuloyan niya. Tahimik lang kaming sabay na naglalakad. Nung nasa floor na kami kusan matatagpuan ang kanyang unit, sinadya akong paunahan siya maglakan. Pagbukas ng pinto, bumungad agad sa akin ng mamahaling painting na nakasabit sa wall ng kanyang living room. Mayaman naman kami dahil sa business ni mama, pero iba ang yaman ng lalaking to. Parang naiiyapang ako ipasok ang sapatos ko dahil napakalinis ang sahig nito eh. Ang mga gamit sa living room niya, halatang mahal ang mahalang presyo. Do you live alone here? Lumingon siya sa akin habang inaalis sa pagkakabotones ang suot niyang long sleeve. Why? Mukha ba may kasama ako rito? Mukha ba may pamilya ako? Pasimple akong umuso. Nagtatanong lang naman ako eh. Asungit? Bulong ko habang inaabal ang aking sarili sa pagbumasid sa mga larawang nasa itas ng cabinet sa mga souvenirs. I live alone here, Abigail. Pero kapag gusto mo na mag-live in tayong dalawa, pwedeng dito ka na tumira kasama ako. I laughed. That is really a nice joke. Ang advance pa rin mag-isip, no? What makes you think na papayag akong dito ako tumira? Isa pa, live in? Only in a long-term relationship, couples would do that. Hindi naman tayo couple at sa lahat, we will never be a couple. He chuckled. Nang bumaling ako sa kanya, doon ko napansin na wala pala siyang suot na pang itaas. At ang suot niya na lamang sa ibaba ay tanging boxers na lamang. Hey, bakit kanya ng suot mo? Humalakak siya. Chill ka lang. Maliligo lang ako sandali. Naglakad siya palapit sa akin at pinagmasta ng aking mukha. Ako na may iwas na iwas na mawaba ang aking paningin. Baka isipin niya interesado ako sa bagay na iyon. About what you said, we will never be a couple. Yeah, sure, it's fine with me. But we can be each other's flings. Flings with feelings. Aniya, at saka kininutan pa ako? Naiwan ako na kanganga habang pinagmamastan siya. Nang lumiko siya sa isang pasiloy sa wakas, nakahinga ako ng maluwag. Mabilis kong sinambalang paulit-ulit ang aking pisngi. Wake up, Abigail. What is wrong with you? Ilang beses ko pang pinagalitan na sarili ko bago ako nagdesisyon na pumilme sa pagupo sa malambot na sofa. Malamig din ang paligid dahil na rin sa bukas ng aircon. Pagkalipas ng dalawampung minuto, lumabas na rin sa banyo si Jaden. Na makita kong itsura nito, pigil na pigil akong itakip ang aking palad sa aking bibig. Para itong modelo na confident na lumarampas sa harapan ko. Tanging tuwali lamang nakatabon sa kanyang paibaba. Basa ang kanyang buhok at ang patak ng tubig mula roon. Umaago sa kanyang katawan. Shit! Bakit naman ganito, Lord? Hey, Abigail. What do you want to eat? He asked. Ha? Ah, uh, wala. Hindi naman ako gutom. He nodded. Nagpatuloy siya sa paglalakad patungo sa isang kwarto. Paglabas niya ang muli roon, nakasota siya ng t-shirt at puting boxers. Boxers na naman. Hindi mo lang ba niya naisip na nandito ako? Can't you wear shorts? Dapat pa talaga naka-boxers ka lang? hindi ko napigilan ang sarili ko magreklamo. Bakit? Do you feel offended? Sanay kasi ako mag-boxers kapag nasa konto but sure, just for you, magpapalit ako. Hindi ako sanay na nakakakita ng ganoon. Mabuti at kahit papaano sumunod siya. Na makapagpalit, niyaya niya ako magtungo sa isang silid na ayon sa kanya. Doon matatagpo ng mga designs na pinagawa niya sa mga architect na kakilala niya. You're an architect, right? Gusto lang hingin na ideya mo tungkol sa mga ito. Pakiramdam ko na sa alapapa ko habang nakatingin sa mga disenyo nakakabit sa dingding ng kwarto. Ang ganda May isang design ako nagustuhan. Aabutin ko sana ang saso. Sobrang taas kaya naman nag-take over siya. Habang inaabot, hindi ko maiwasang maramdaman ang init ng kanyang katawan. Nasa likuran ko kasi siya at dahil inaabot niya isang design, bumabaga ang kanyang katawan sa akin. Teka, aalis muna ako para Napahinto ako sa aking sasabihin dahil pagharap ko sa kanya tila otomatiko, lumanding ang labi niya sa pisngi ko. Natigilan kaming dalawa at napatitig sa isa't isa. Aalis muna ako. Mahinang sambit ko. Yeah. Sagot naman niya at marahang umatras para mabigyan ako ng daan. Ganito ba ka talaga sa mga babae? Hindi ko napigil magtanong habang nasa kusina kami. Sinabi niya kasing bago ko umalis, dapat kumain ako. Him being superior all the time, did not allow me to leave this place. Kanina pa ka, kating pa ako at kanina pa rin ako hindi mapakali. Pakiramdam ko hindi ako safe dito. Una dahil nahihirapan ako magtiwala kay Jaden. Pangalawa dahil wala rin akong tiwala sa sarili ko. I am always losing my control whenever I am with him. Ngayon, nandito kami sa kusina dahil pinaglutuan niya ako ng pagkain. Ilang beses ko rin sinabi na hindi naman ako gutom pero ayun, mapili talaga siya. Kaya nandito lamang ako. Walang gana nakatunganga sa lamesa habang paminsan-minsan lumilingon sa kanya. He is still wearing his white shirt and shorts with above the knee length. Pagkatapos yung tingnan mabuti ang niluluto niya, nilapag niya sandok na ginamit sa isang plate na nasa gilid ng stove. What is that again? Sorry, I had to focus on cooking. Baka masobrahan kasi sa lambot ang gulay. I sighed. Seeing him like this, para lang siya isang normal na tao, hindi mapagkakamalang bilyonaryo. Pinagpapantasan mo ba ako? Kanina ka pa yata nakatingin sa akin. Natatawang sambit niya. What if I fantasize him? Guwapo siya. Parang asyang artiste. artista eh. Kahit sino yata sa kanya, mai in love in an instant. I blew a short breath of frustration bago tumayo ng diretsyo sa kanya mga mata. Tinatanong ko kung normal mang ganitong ginagawa mo sa lahat ng babae na nagugustuhan mo. Kumurot ang kanya noo. Hinilang lang upuan kaharap sa akin pagkatapos ay umupuroon. Why do you keep on thinking something not important? Tumikim ako. Alam mo, sa totoo lang, naguguluhan ako sa ginagawa mo sa akin. At the same time, I'm afraid that it's just a setup. Na baka plano mo lang akong gawing babae kagaya ng iba. Na baka meron ka palang pamilya pero ayaw mo lang sabihin o baka naman may girlfriend ka. Kuminga ako ng malalim. Seryosong tumingin sa kanya. Ayoko ng gulo, Jayden. Gusto ko ng tahimik na buhay. Kaya't sasabihin mo na kung bakit mo ang ginagawa sa akin to. Matagal siyang tumitig sa akin. Tila pinag-aaralan ko anong dapat niyang sabihin. You really don't believe me, do you? Do you really want me to prove to you that I'm not married or in a relationship? Yung totoo, Jaden. Gusto ko malaman kung bakit mo ito ginagawa. Please, sabihin mo sa akin yung totoo. I fell in love with you at our first kiss. Sa bar, do you remember that place? I fell in love with you the moment our lips touched. I tried to remove you from my system. I tried Abigail because I like you. Hindi rin ako mahilig pumatong sa mga bata sa akin. But heck, ang hirap i-deny sa sarili kong gusto kita. That I like someone who is way younger than me. If you want proof, I can give you that. But before we go out to get the proof you needed, kumain ka muna. Halos hindi maalis ang titig ko sa kanya. How can a person be like this? Kanina lang ang superior ng dating niya. Tapos bigla naging soft ang aura niya. At habang tumatagal kakasama ko siya, mas dalang lumalambot ang puso ko. Tumayo siya sa upuan para mag-asikaso ng pagkain. Stop looking at me, Hindi ako magaling magpigil. Don't give me that kind of look. Napalabi ako at binabang aking tingin sa lamesa. Mayami ay naramdaman kong nag-vibrate ang phone ko sa bulsa na saot kong pantalon. Kinuha ko ito. May text sa akin si mama. Who's that? He asked. Si mama. Tipid kong sagot habang nagtitipa ako na reply sa tanong ito. Bakit daw? Tinatanong niya ako kung makakandaan daw ba ako sa bar. Why? Sumimangot ako dahil sa sunod-sunod niyang tanong. Required ko bang sagutin ang lahat ng tanong mo? Pagtataray ko sa kanya. Kitang-kita kong matatalim matitig niya sa akin. Yun nga, kailan kasi sa main branch ng bartender eh. Baka raw pwede ako. You know how to mix liquors? Nakangiti akong tumango. Bakit hindi ba halata? Maya-maya tumawa siya you know how to mix liquors, meaning matagal ka na exposed sa mga drinks, yet nung uminom ka sa bar, nalasing ka? Excuse me, bartender ako, hindi lasingera. And mind you, first time akong uminom, kaya tipsy ako nakauwi. See how the destiny works? First time mong uminom, pero sa dinarami namin ang kanduan na pwede mong paglandingan, sa akin pa talaga. Can't you see? Destin talaga tayong dalawa. Naningkit ang mga mata ko. Hindi ko na talaga kinakaya ang pinagsasabi ng lalaking ito. Tumayo na ako at alam ko ang dami mong sinasabi. Mas mabuti pa kung aalis na ako kasi marami pa akong gagawin. Yung dalawang design na napili natin, huwag mong kakalimutang dalhin. Magkita lang tayo sa susunod na araw, sa mismong biyahe natin patungo Siargao. Okay ba yon? No. Agad niyang sagot. Can't you stay? Sayang yung niluto ko. Gusto ko sanang tumawa dahil parang pinagbagsakan ng langit at lupa ang kanyang itsura. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Mamigay ka sa mga street children o hindi. Kaya bigyan mo yung mga kapitbahay mo. I'm sure masutuwa sila kapag ginawa mo yon. Sinamaan niya ako ng tingin. Ah, bigil naman. Para siyang batang nagmamaktol. Dalayo ko siyang pagbigyan sa bagay na gusto niya. This serves as a reminder for you. Na hindi porket ikaw ang lalaki, ikaw lagi masusunod. You fell in love with me. Tanggapin mong katotohanan, hindi ako magpapaka-inferior sa'yo. Pagkasabi ko niyo, naglakad ako palapit sa kanya at mabilis tumukwang para bigyan siya ng isang magaang halik sa labi. Naramdaman ko ang pagkagulat niya sa ginawa ko. Paglayo ko sa kanya, tipid ko siyang sa nitian, saka ako tumalikod. Wala akong sasakyan patungo sa bar, kaya wala akong choice kung di mag-commute. Habang nasa biyay ako, nakareceive ako ng text mula sa isang unknown number. Unknown. Take care. See you later. Kumunot ang noo ko na mabasa ko iyon. Magtiti pa lang sana ako na reply na mag-text itong muli. This is Jaden, your soon-to-be boyfriend. Hindi ko maiwasa mapangiti nang mabasa ko iyon. Binalik kong aking phone sa aking bulsa at saka bumaling ako sa labas ng sasakyan para pagmasta ng mga building na nadadaan nito. Pagkarating ko sa bar, binati ako gandang guard sa labas. Dire-diretso ako nagtungo sa opisina ni mama. Na makita niya ako yung umitin naman siya. Tumayo pa siya at sinilubong ko ng yakap. Alam mo anak, I am glad that you're story coming out of her shell. I looked at her with my puzzled expression. Natawa naman siya. Nabanggit kasi ni Jaden na sinama ka niya sa kondo niya para ipakita ang design sa gagamitin sa pagpapagawa ng bar sa Siargao. I am glad that you're helping me in things like this. Hindi ko maiwas sa maguluhan. Sinami ni Jaden na sinama niya ako sa kondo nito pero hindi malang siya nagalit. You're not mad? Bakit naman ako magagalit? Dahil sinama kaya sa kondo niya? Of course not. Para mo ng Kuya si Jaden, though he looks young for his age. Guapo, mayaman, everything. Kahit naman yata magustan yung isa't isa, ayos lang sa akin. Inismeran ko si mama na siyang ikinatawa ko. Just kidding. nag ako, syempre. Lalo pa siyang kasama mo, but I know you, Abigail. And I trust Jaden that he will take care of you. Sa totoo lang, hindi ko maiwasang mag-guilty. Dumarating ako sa punto ng buhay ko na gusto ko nang sabihin sa kanya tungkol sa amin ni Jaden. Pero natatakot ako sa maging reaksyon niya. Whatever happens, anak, hindi magbabago ang tingin ko sa'yo, okay? Choose whatever makes you happy. Susuportahan kita. And for some reason, hindi ko maiwasang magtaka. Mama suddenly became this kind, understanding, easy to please. Nagpaalam ako na lalabas ako para magtungo ng staff room. Kailangan ko kasing kumuha ng uniform doon. Dahan-dahan lang sa paglilakad hanggang makarating doon. Nasa bandang sulok ang gilid na iyon at katabinto ang stock room. Hindi ko pa man nabubuksan ng pinto. Nakarinig na ako ng ungol at mahihinang halinghing. Ano meron sa loob? Bigla tuloy akong kinabahan. Dahan-dahan kong pinitang seredul at pinagapang aking kamay sa switch ng ilaw. Ang kaso, mukhang mali ang pagpunta ko dito dahil meron palang nangyayaring milagro doon. Nakita ko ang dalawang tao, hubad sa sofa. I know both of them. Ang lalaki si Felix, ang bagong waiter naman dito sa bar. At ang babae, walang iba kundi ang kaibigan ko, si Kayla magkapatong ang dalawa talatang nasa kalagitnaan ng Oh my gosh, sorry! Mabilis kong pinatay muli ang ilaw. Sinara ang pinto. Muntik pang maipit ang daliri ko sa pintuan dahil sa pagmamadali ko. Hindi ako nagtagal doon. Kabadang tumakbo ko pabalik sa bartending station. Oh, Miss Abigail, nakakita ka ba ng multo sa staff room at kanya na itsura mo? Tanong ni Kier habang inaalis sa pagkakasuot ang kanyang suot na apron. Ay naku, wag na. Ako rin ang gagamit niyan. Eh, kasi hindi ko gumawa ng ilaw dun eh. Madalim din, kaya hindi ako nakakuha ng apron. Ako na lang gagamit niyan. Maya-maya, tumango naman ito. Ah, kaya pala pawis na pawis kayo, ma'am. Natakot kayo ron, no? Hayaan niyo po. Sasabihin ko kay Mang Sera na i-check ang ilaw Inawakan ko siya na mahigpit sa kanyang palapulsuhan. Care ako na. Ako na lang. Hindi ba may lakad ka pa? Unahin mo na yon para kung maaga kang matapos, makakabalik ka pa rito. Alanganin itong umiti. Eh. Sigurado po kayo, ma'am? Oo naman, sure na sure. Sagot ko at sinabayan ko pa ng pagtango. Halos itulak ko na si Kier patungo sa labas. Paglabas nito, nagpasalamat pa siya sa akin. Nakay nga ako na maluwag. Habang pabalik ako ng station, sinuot ko ng apron. Masama ang tingin ko nung bumaling ako sa staff room. Lago talaga sa akin yung si Kyla. Halos 30 minutes na ang inintay ko bago lumabas si Kyla at Felix sa staff room. Nakayoko lang si Felix habang si Kyla tila walang hiya sa katawan. Taas daw pa naglalakad na ting lumapit sa akin. Hello Miss Gail, nag-enjoy ka ba sa live show na nakita mo kanina? Tanong niya sabay kindat sa akin. Dahil malapit siya sa akin, nagawa kong hilahin ang buhok niya. Ouch! What do you think you're doing? Grabe ka kay. Sa dinami-rami ng lugar na pwede kayo mag-sex. Doon pa talaga sa staff room? Hindi pa kayo nag-lock ng pinto. Paano ko ibang tao nakakita sa inyo? Nagigigil ako sa kanya. Hindi ba lang siya nag-iingat? Gusto ko ngayon eh. My thrill. Tumawa pa siya at umikot para pumasok sa station kung saan ng mga alak. kailan ko lang naman mag-distress. My gosh, I am so stressed in the past weeks. Ang hirap kaya pagbisabay ng pag-aaral at pagtatrabaho sa bar. Ninginisihan ko siya. Tapos nagawa pa mo makipag-sex sa waiter na bagong salta lang dito sa bar. Tumawa siyang muli. karon talaga. Ayos nang yun. Di ko naman pinilit ang sarili ko sa kanya eh. Sinubukan ko lang siyang akitin. Ayun, akit na akit naman. Hanggang sa siya nang sumunggab ng pagkakataon. Umupo siya sa bakanding stool. Inabot ang bottled water na wala pang bawas at uminom doon. Don't worry. Ngayon lang yung pagkadili mo sa nakita mo. Sooner or later, maranasan mo rin ang langit na nanasan ko. Balita ko, ikaw ang kasama ng pogong binanari doon sa Siargawa. Nahulaan ko agad na merong mangyayari sa inyong dalawa. Inirapan ko siya. Tigilan mo nga ako, Kayla. She chuckled. Kung kailan mo ng guidance sa uh, first time mo, tawagan mo lang ako. Free consultation lang. Wala kang babayaran. Basta ba kapag naging kayo ni Mr. Billionaire, huwag mo kong kakalimutan, ha? aniya at saka kumindot pa. Kung ako sa'yo, maligo ka na at magbalit ka ng damit, pakiramdam ko na lalagit ka na. Sabihan mo rin si Felix, ayoko ng empleyadong umay semen. Kumalakak si Kayla. Ano mo nang Tagalog ng semen? Mabilis kong hinila ang niya sa sobrang inis. Ang dami mong sinasabi, umalis ka na nga. Tumatawa ito maglakad palayo ng station. Napailing naman ako. She has really changed a lot. dati, -dati na pagmisahan namin ng tungkol sa bagay na iyan. Ngayon, ginagawa niya na. Hey, Miss Beautiful, can I make some order? Tumawid ako sa pagkakatay ito marap sa customer na nasa kabilang side ko. Yes, sir, what kind of order? Nang matagal tong sumagot, muli ako napangat ng tingin dito. Napakulot noon makita makita naglalakbay ang paningin niya sa aking leeg, pababa sa aking dibdib. You've got nice boob size. Ano, sir? Actually, narinig ko sinabi niya. Nagtanong lang ako ulit at tumaasa na kahit papaano, babaguhin niya ang kanyang sagot. Handa naman ako ipagsabalang bahala yung uyon niya sinabi, dahil naiintindihan ko lalaki siya at nasa bar kami. I said your boobs are in good size and shape. Nakaposyabra ka ba? Tayong-tayo kasi. Gumisi siya at pa ang aking dibdib. Tila nagpantig ang tenga ko sa sinabi nito. Tumalikad akong sandali para kumuha at bumuga ng hangin. I have to control myself. Ayoko mareklamo dahil nananakit ako ng customer. Sir, tinatanong ko po kung anong order ninyo. Mahina itong tumawa. What if ikaw ang orderin ko ngayong gabi, miss? Nakangisi itong tanong. What if basagin ko mukha mo ngayon mismo? Saan ang lalaki ng lalaki naglalakad pa palapit sa kinaroroonan namin? Kulot doong lumingon ang lalaki kay Jaden na ngayon nakasot ng long sleeve, slacks at shades. Sino ka naman? Bakit ka ba nakikialam? Itinuro ni Jaden ang akin yung sarili. Ako? I am Jaden, ang taong sasapak sa'yo kapag pinagsalitan mo pa na nakakabasa sa babaeng nasa harapan mo. The guy scoffed. Bakit? Ano ba matong ba itong babaeng to? Asawa ko. Oh my bad. Soon to be wife pala. And she owns this bar, just so you know. Kaya kung ayaw mong ipahila kita sa gwardiya palabas, ayusin mong pakikipag-usap mo. Napalunok naman ng sunod-sunod ang lalaki. Now, what's your order? Uh, isang vodka martini and vodka tonic. Kinakabahang saan nito? Jaden chuckled. lalaki mong tao. Girls drink ang inumin mo? So weak. Umikot sa Jaden para makapasok sa lab ng bartending station. Umupo siya sa stool at binigmas na Serve the customer, wife. I will be here guarding you until the end of your shift. Sa ilang taon ko ng bartender, ngayon lang ako kinabahan habang nagmimix ng alak. Halos sa amin din nakafocus sa ibang customer, pero narealize ko sa banong huli, hindi pala akong tinitingnan nila, kundi sa si Jaden. Siya lang ang lalaking nakita ko na kahit walang ginagawa, malakas pa rin ang dating. Yung totoo, bakit ka ba nandito? Tanong ko sa kanya habang naglalakad kaming dalawa patungo ng staff room. Katatapos ang shift ko, iahatid ko lang sanang apron daw na ginamit ko. Pero, sumunod na sa lalaking to. You don't have to do this. Paano kapag nakita ni mama na magkasama tayo? Eh di mas maganda, pwede ko nang ipaliwanag sa kanya tungkol sa ating dalawa. Uminto ako sa paglalakan. Marahas na bumaling sa kanya. Napag-usapan na natin to, hindi ba? Ang tanda mo na pero ang tigas pa rin ang ulo mo. Napansin ko. Natigilan siya sa sinabi ko. It is the first time someone told me that. Bumuntaw hininga ako, tiniliguran siya. I don't care if he is offended. Totoo naman kasing sinabi ko, hindi lang matigas ang ulo niya, sobrang kulit din niya. Pagkarating ko sa tapat ng staff room, mabilis kong binuksan ang pinto nito. May konting pag-aninlangan sa isipan ko dahil nga sa naabutan ko kaninang pangyayari dito. Nagulat naman ako na sumunod sa akin sa loob sa Jayden. Nang ilak niya ang pinto nito, nagtaka ako. Bakit mo nilak? Hindi naman siya sumugod. Napansin ko agad ang sunod-sunod niyang paghinga na mabibigat. You said that I am hard-headed. Mahina, ngunit mariin niyang saad. Tumango naman ako. Oo, sinabi ko yun dahil totoo naman. Tumaas ang isang kilig ko habang pinagmamastan ko ang kanyang reaksyon. Bakit mahirap bang tanggapin na sa akin ang galing ang mga salitang iyon? Mas dalang dumilim ang paraan ng pagkakatingin niya sa akin. Take it back. Ha? Huh? easy crazy? Bakit ka naman babawiin ang mga salitang sinabi ko na? Hindi ko na babawiin yun. Nasabi ko na, tapos na. Asa ka? Sabi ko at inirapan ko siya. Nabigla ako nang bigla niya akong hinawakan sa bewang at binuhat na parang sako ng palay. My initial reaction is to scream. Pero na-realize ko hindi dapat kaya tumahimik na lang ako. Ayoko magkaroon kami ng issue dito sa bar. Ilang sandali pa pabagsak na binaba ako sa mesa sofa. Napansin ko iba ang sapin yun. Gosh, mabuti naman na isipang papalitan ng babaeng yon bago sila lumabas. Anong gagawin mo na naman sa akin? Kinakabahang talong ko na makitang titig na titig siya sa aking muka. Buwiin mong sinabi mo. Pag-uulit niya. Hell no! I can sense that he is losing his patience. Nagulat ako nang bigla niya ako inihigasa sa fat, at bumatong siya sa akin. Nakatuko ng kanyang siko sa gilid para masuporta ng kanyang sarili na wag bumagsak sa ibabaw ko. Dahil lang sa sinabi ko, nagkakaganyan ka na? Bakit di mo nalang tanggapin na bukod sa masamang ugali mo, matigas pa ang ulo mo? kung palaban siya. Palaban din ako, no? Pero ko ano naman ang gagawin niya sa akin ngayon, alam ko nang wala ako magiging laban. He is a big man at kapag pinuwersa niya ako, alam ko, makukuha niya kahit anong gustahin niya. He lowered his head and reached for my lips. Aakala ko agresibong para ng paghalik niya sa akin, pero nagkamali ako. His lips moved lightly on mine. Naratiling na nakadilat ang mga mata ko dahil pinagmamasan ko ang reaksyon niya. In an instant, naging soft na naman na ekspresyon at kalaw niya habang hinahalikan niya ako. Naramdaman ko ang paglalakbay ng kanyang kamay mula sa aking tiyan, pataas sa aking dibdib. Nang sa wakas, mahawakan niya ang aking kalawang dibdib, napabigit ako at mahinang napaungol. Oh please, Abigail, stop moaning, he said in a whisper. Buo ba ang kanyang labi sa aking tingat, pinatakan niya ng halik. Dumande ng labi sa aking leeg hanggang sa marating nito collarbone ko. Hinaplos pa rin niya sa labas ng aking damit ang aking dibdib. Pakiramdam ko sa bawat pagbasal niya sa aking dibdib na kukuryente ang katawan ko. How can I not moan? I replied. Hindi na siya nagsalita pa. Patuloy lamang siya sa paghalik sa aking leeg. Dahil blouse at botones ang suot ko, mabilis siyang natanggal nang na sunud sunod-sunod ng tatlong botones sa itaas na bahagi ng blouse ko. Hinawi niya iyon kaya kitang kita na ngayon ang ibaba ng dibdib ko. Kung hindi lang ako nakasot ng bras, sigurado akong lilitaw na at malayang niya makikita ang dibdib ko. Ay lang sandali pa, nakaramdam ako ng bahagyang hapdi sa parting iyon kaya tumingin ako sa ginagawa niya. Kumunot ang noo ko na makitang namumula ang parting iyon. What are you doing? He done. Love bite. It's a mark that means you are mine. Pagkatapos magsalita, mali siyang bumalik sa paghalik sa labi ko. You are mine, Abigail. He said between our kisses. You are mine no matter what. Habang hinahalikan niya ako, naramdaman ko sa bandang puson ko isang bagay na kakaiba. Hindi ako inosenteng tao kaya alam ko kung ano yon. Ako na lang talaga ang nahihiya. You must be right that I am a hard-headed person. Mabilis siyang tumayo sa may sofa. Inilamas ang kanyang palad sa kanyang mukha. I'm sorry. I shouldn't have done that. Mabilis siyang naglakad palayo sa akin. Nagtungo siya sa banyo at narinig ko pa ang pagbagsak niyang pasara dito. Bumangon din ako sa pagkakahiga at iniayos ang suot kong blouse. Pero bago ko ikabit ang butones ito, napadantingin ko sa love bite na ginawa niya sa akin. Muntik na. Muntik na niyang makita. Na ang dibdib ko. At ang nakakainis pa, hiniaan ko lamang siya. Ganun ba talaga, kahina sa temptasyon? Huy, okay ka lang ba? Tanong ko kay Jaden pagkalabas niya sa banyo. Parang pagod na pagod ito kahit nabukas ng aircon ng staff room. Pawis na pawis siya. Dire diretsyo siya naglakad patungo sa lamesa kusan may available na alcohol at wet wipes. Huy, Parang wala ka narinig ah. Tinatanong kita kung okay ka lang ba. Nang lumingon siya sa akin, kitang-kita kong pagkarita sa kanyang muka. Yung tipong konti nilang titirisin niya na ako dahil sa pangulit ko. Sa so, tingin mo ba okay ako? Nakagat ko ang ibabang labi at marahang umiling. Harapang hindi siya okay. Alam ko naman kasi ang ginawa niya sa loob ng banyo. He masturbated. Narinig kanyang pahinang magmura kanina. I know it's my fault but he is at fault too. Kasalanan niya kung bakit siya na turn on. Sorry. Mahinang sambit ko at sa kanya mo ko. Bakit ka nagsusorry? Wala akong kasalanan. Napayo ko naman ako at na mabe. Inintay ko na lang siyang maunang maglakad palabas dahil ayoko naman makita kami na ibang tao na sabay na lumabas mula sa staff room. But he stood there in front of me, looking at me with intensity. Bakit ba kasi ang ganda mo? Dahan-dahan ako napangatang tingin para ako napapasa sa ilalim mga titig niya sa akin. Napasinghap ako, nangawakan niya ako sa braso at tinila niya ako palapit sa kanya. Halos magtayo ng balahibo ko sa batok nang ilapit niya roon ang kanyang mukha. Your mind. Ilang salita lamang yun pero nais nang kumawala ng puso ko sa ribcage ko sa sobrang kaba. You made me want to masturbate for the second time tonight. Niningkit ang mga mata ko sa so sinabi niya. Bakit pa hindi marunong maglagay ng filter ang lalaking ito sa sasasabihin niya? Bastos talaga yung bibig mo, no? Jaden made an eye roll. Here you go again. You are very good at nagging, no? Please stop that. I scoffed. Yan ang problema sa'yo. You are telling me to stop the things that I was born with. He laughed. Ano yun? Pinanganak ka lang, laging galit at ang boses? Come on, Abigail. You're better than that. You can still change that attitude of yours. Kumulot ang noo ko sa sinabi niya. Bakit ko naman babagoy ng sarili ko? Dahil ang sinabi mo, sa tingin mo, gagawin ko? Ay, hindi naman ako ganun kabaliw sa'yo, no? Bakit? Sino ko ba sa tingin mo? Nanatili lang siya nakatingin sa akin habang patuloy ako sa pagsasalita. Jaden, hindi porket matanda ka na, ay eh, ikaw na yung palaging tama. Wala kang karapatang pagsabihin ako tungkol sa ugali ko. Pagkasabi ko niyan, mabibigat ang aking hakbang na lumabas ng staff room. Hindi ako lumingon pabalik. Bahala siya dyan. Wala akong pakilam kung maiwan siya rin at kumagalit siya sa akin. I was offended. Kung makapagsalita siya, kala mo ubod ng perpekto. Kinuha ko ang gamit ko na iwan ko sa station binati pa nga ako na isang bartender pero hindi ko tanagawang batiin pabalik dahil nagmamadali ako. Paglabas ko ng bar, agad ako nagabang ng taxi. Abigail! Nang marinig kong boses niya, kumabog ang dibdib ko. Abigail, huwag kang umalis. Hinarap ko siya. Bakit naman hindi? Sino ka ba para pigilan ako? Even my mom never told me things like this. Hindi niya ako pinipigilan sa mga ginagawa ko. She rarely questions my attitude towards her or towards other people. Pero ikaw, hindi pa nga tayo matagal na nagkakakilala. Ganyan ka na makitungo sa akin. He sighed. That's because I want to become someone better. Eh, pocha. Ayoko nga maging better. Gusto ko kung sino ako, yun na yun. Lumapit siya sa akin at tinawa ka na aking magkabilang balikan. All right, calm down. I am trying to understand you, so please don't shout. I heaved a huge sigh and looked away. Let's go to my car and we will talk. Nagsalubong ang kilay ko sa sinabi niya. We will talk here. Pag mamatigas ko, nilibot niya ang paningin sa paligid. Not in here, maraming tao. So, I prefer in a place where we could talk privately. He insisted. Wala naman tayong dapat pag-usapan. His facial expression instantly became soft. Peace, Abigail. Come on. Dahil pinagtitingin na, na rin kami ng mga taong papasok sa bar, wala akong nagawa kundi magpahila kay Jaden papunta sa kanyang sasakyan. Pagkasakay ko ka roon, umiikot na rin siya kagad sa kabila. We will go to my condo at dun tayo mag-uusap. He said with conviction na parang wala na akong karapatang umangal pa sa desisyon niya. Sabi ko na nga ba, budol ka eh. Nakita ko ang multong iti sa kanyang labi. Pinaandar niya ang sasakyan. Dahil gabi na nagsimula na ako makaramdam ng gutom. Hindi tuloy ako mapakalis sa kinaupuan ko. The very reason why I wanted to ask to talk in my condo ay makakain ka na rin. Napalingon ako sa kanya. Paano mo nalaman gutom ako? He smirked a little. Sa tingin mo, paano ko nalaman? Balik tanong niya sa akin. Paano nga ba niya nalaman? Posibleng hinulaan niya lang o pwede rin pinasundan niya ako sa isang bayaran niyang tao. Pinasusundan mo ba ako? One of his brows raised. You think so? Tanong naman niya. Akala yata na nalaking to nakikipaglokohan ako sa kanya. Pinasusundan mo nga ako. Tumango siya. Why? Why would you do that? Hindi ko tuloy maiwasang matakot at kabahan sa ginagawa niya. I had to make sure you're safe. And one more thing. Nalaman ko na yung mga lalaki ng loob sa bangko na pag-aari ng pamilya namin ay mayroon pang ibang kasabuhan. They were members of a gang. They know you. They saw your face on TV. Sa so tingin mo ba mapapalagay ako hanggat di ko na okay ka? He has a point. Kung para naman para sa kabutihan ko ang ginagawa niya, hindi na ako aangal pa. Pero sana, sinabi mo sa akin. I know you, Abigail. Kapag sinabi ko sa'yo, you will react negatively about it. Dahil sa sinabi niya, tumahimik na ako. Pagkarating namin sa kondo niya, pumasok na ako roon. Dinala niya ako sa dining room kung saan meron na nakahain na pagkain. You prepare this? Umiling siya. Not me. Pinahanda ko lang yan habang nasa biyahe tayo. Kanino? Sa isang helper namin sa mansyon. Hiniram ko muna siya sa kapatid ko kanina para may mag-aasikaso dito sa kondo. Iba talaga kapag mayaman, no? lahat ng gusto nilang gawin ay ipagawa na nila agad. Tininan ko isa-isa ang mga nakahayang ulam. Merong adobo, sirigang na baboy, at meron ding buttered shrimp. Ang dami nito. Ako lang bang pakakainin mo? He nodded. I wanted to see you eat. Nalaman ko mahilig ka sa pagkain pero hindi mo gaano nabibigyang pansin dahil mahirap ang kurso mo. You had to focus on your studies to the point that you forgot to eat. Gumuso ako. Ano pa ba nga bang hindi mo alam sa akin? Pakaramdam ko pinag-aralan mo na pati talambuhay buhay ko eh. He smiled. If there's a will, there's a way. Kahit na ilang beses kong sabihin sa kanya, na kaya ko na. Siya pa rin na nag-aasikasa sa akin. Mabuti na lang mayroong nag-doorbell kaya nabaling atensyon niya sa pinto. May ibang bisita ka bang inaasahan? Kunot noong umiling siya. Wait, stay here. I'll check. Naiwan ako sa dining room mag-isa. I focused myself on eating. Ilang sandali lang nakarinig ako ka ng boses ng babae na naglalakad patungo sa dining room. Totoo ba yung nalaman ko? Nakikipag-date ka na ulit? Good Lord! Mabuti naman at naisipan mo rin. Dinig ko ang sabi ng babae habang nagnalakan. Fake news? Hindi pa nga ako naniligaw. Advance masyado yung source mo. Sagot naman ni Jayden. The girl laughed. By the way, she's here. Kinakabahan ako sa sinabi ni Jayden. Mabilis kong pinunasan ang kamay ko gamit ang table napkin. Dinig ko ang paghangos ng babae sa pagdalakan. Sakto namang nalaglag ang tissue sa ilan ng mesa. Kaya yung mukong muna ako para pulutin iyon. Hi, I am Janina Castillo Mercado. I am Jaden's older sister and you are? Mabilis akong umay sa pagkakaupo at bumaling sa babae. Na makita ako nito, bumukas ng pagkagulat sa mukha nito. I smiled. Hi, I am Abigail Bernardo. Napalingon ng babae kay Jaden. Nakita ko ang pag anala sa mukha nito nang lingunin nito ang sariling kapatid. Bakit ho? May problema ba? Mabilis na umiling ang kapatid ni Jaden sa nagangalang Janina. Nakangiti siya naglakad papalapit sa akin. Inilahad niya ang kanyang kamay at muli nagpakilala. She sat on the chair next to me. Gaano katagal na kayo magkakilala ng kapatid ko? Tanong niya. Tumikim naman ako at lumingon kay Jayden. Ah, uh, halos isang buwan na rin po kami na magkakilala. She nodded. And how old are you? Sa totoo lang, hindi talaga ako sanay sa tanong na ganito. Pakiramdam ko, iniinterrogate ako at kailangan ko sumagot ng maayos. 21 years old na po, Again, she nodded. Magtatanong pa sana siya pero sumingin si sa Jaydan. Enough of that, Janina. Let her eat in peace. Sabi mo na lang kung bakit ka nandito. Janina looked at Jaydan and sighed. Inayos niya sa pagkakalapag sa kanyang kandungan ng kanyang bag at may kinuha roon. It was an envelope. Kinuha naman na agad iyon ni Jaden at binuksan nito iyon. A wedding invitation? Kunot noong tanong nito sa kanyang ate. Yup. Finally, Dad will be marrying Tita Amara after years of being in a relationship. Nag-focus naman ako sa pagkain. Imbes makinig sa pinag-uusapan nila, inabala eh ko ang aking sarili sa pagdikem ng mga pagkain na kanda sa mesa. I was in the middle of eating the dessert when Janina focused her attention on me once again. Are you still studying? She asked. Umiling naman ako. Kagagraduate ko lang po. Oh, what course? Architecture. In what school? USD. And your family background? Kumulat ang noo sa tanong niyang iyon. Napansin agad ni Jaden ang reaksyon ko kaya bumaling siya sa kanyang kapatid. Janina, stop that. I'm just asking, Jaden. Uminto ako sa pagkain. Marahan kong itulak palayo sa akin ng pinggang nasa harapan ko. If you are worried that I might be a gold digger, gusto ko lang po sabihin sa inyo na hindi ho ako, ako ganon. Lumapit si Jaden sa kanyang kapatid. Hinawakan ito sa braso. Hey Jaden, I'm just asking her. Nakita ko ang pagbabago na ekspresyon ng mukha na Jaden. Kung kanina kalmado ito, ngayon naman ay haratang piko na siya. Hinila niya ang kanyang kapatid palabas ng dining room. Out of curiosity, tumayo ako at dahan-dahan naglakad para sumunod sa kanila. You shouldn't have done that. Galing sumaayos sa pamilya si Abigail. In fact, Mrs. partners kami ng kanyang ina. Humugot ng malalim na hindi nga si Janina. Are you sure about what you're doing, Jaden? Is it is all about Gabriela? Medyo malayong kinaroonan ko sa kanilang dalawa pero dinig-dinig ko ang usapan nila. You are seeing Gabriela in her right? Nakakunot lang akin noo habang nakikinig sa usapan rin ng dalawa. Come on, Ate Janina. Gabriela's gone already. Please, let's not go there. Pagkatapos yun, wala na nagsalita sa nilang dalawa. At alam ko yun na rin ang pagkakataon ko para makabalik sa dining room. Dahil tapos na akong kumain, inayos ko na mga pinggan na marumi. At tinala iyon sa sink. Abigail, ako na dyan. Nilingon ko sa Jaden at binigyan siya na isang tipid ng ite. Okay. Okay. Iniwan ko na ang mga pinggan sa sink. Nakatitig lang ako sa kanya habang nililigpit niya iba mga natirang pagkain. Jaden, I called for his attention. Nalumingon siya sa akin, sinamantala ko ang pagkakataon. Itanong sa kanya, ang bagay na gumugulo sa isipan ko. Sino si Gabriela? Napahinto si Jaden sa paghuhugas ng pinggan nang marinig niya ang tanong ko. Nakakunot ang kanya noon nang bumaling siya sa akin. Sino ulit? He asked. Mahakita rin sa kanya mga mata na confused siya. Tinatanong ko kung sino si Gabriela. Mahinang sambit ko. Sa totoo niyan, sa pangalawang beses sa binanggit ko ang panan kinakabahan na ako. How did you know about her? Saan mo natigal siya sa pagsasalita at niya ako? Ako naman, pasimpleng tinuro ang ko kanina. I heard you and your sister talking about her kaya naisip ko. I stop in the middle of the sentence and shook my head. Never mind, di mo naman kailangan sagutin. Umiti ako sa kanya bago tumayo para ayusin ang sarili ko. You don't have to know about her. Marahan akong tumango na marinig ang kaya kanyang sagot. Expected ko rin na hindi niya sasagutin ang tanong na yon. It might be a personal question. Sorry. He lightly nodded and went back to finishing what he is doing. Nagpaalam naman ako magtutungo ako sa living room. Medyo matagal din siya bago natapos ang kanyang ginagawa. Nakapagtataka nga eh. Isa siyang mayaman na tao. Bilinaryo pa nga. Pero dito siya sa kondo nakatira. At bakit wala man lang siyang stay in a helper? Samantalang kung tamang pagkakabilang ko, mayroong tatlong kwarto ang condo unit niya. Nabusog ka ba? Oo, salamat sa ipinahanda mong pagkain. Tumango siya bago mo po sa tabi ko. Siya nga pala, pasensya ka na sa kapatid ko ha. Janina is my sister. She is a good person. Don't get her wrong. She was just shocked. Hindi kasi talaga ako nagdadala ng babae dito sa kondo. Ikaw pala ang babaeng nakapunta dito. Humarap ako sa kanya. Bakit? Hindi ka ba talaga katulad ng lalaking inaakala ko? Hindi ka talaga babaero? He chuckled. You're really funny, Abigail. Of course not. Hindi ako babaero. Bigla ko namang naalala yung sinabi niyang magaling siya sa kama kaya pinanengkitan ko siya ng mata. Ang sabi mo sa akin magaling ka mong akit ng babae at magaling ka sa kama. Oh that? Marahan niyang tinapik-tapik ang kanyang baba gamit ang kanyang hintuturo na para ba nag-iisip. I just said that to tease you that time. Pero kung gusto mong maranasan ang totoong sinasabi ko, pwede naman. Sinimangutan ko siya. Basta talaga sa kalandian, magaling ka, no? Pabagsak nga ang isinandala ang kanyang likod sa sandalan ng sofa. I am good at everything, Abigail. I won't be a billionaire at this age if I'm not. Yabang talaga. Kasing lakas na yata ng amihan ng kahanginan niya. But seriously, I want to say sorry about what I said to you. Alam ko, sumobra ako sa pating sinabihan kitang bagoy ng sarili mo. Buti naman marunong siya humingi ng sorry. Akala ko ibabaw na namin sa limot ang nangyari kanina. And one more thing. Can I see the love bite mark that I made on your upper boob? Nakangisi niyang tanong. Gusto mo hambalusin ko ng face ang mukha mo? Humalakak siya na marinig ang sinabi ko. Kapag kuwan, tinaas niya ang dalawang kamay na tila ba sumusuko na. Hindi na. Nakakatakot na talaga kapag galit. But at some point, I want to see you angry in my bed. Hindi na talaga siya naubusan ng kabastusan. Looks can be deceiving talaga. Mukhang mabait pero deep inside may tinatagong kamanyakan. Sa sobrang inis ko, tumayo na ako. Oh, saan ka pupunta? Saan pa ba? Ay eh, di uuwi na. May iba pa bang naisip na pupuntahan ko? Napalabi siya at sandaling napaisip. Marami kang pwedeng puntahan. Pwede sa kwarto ko, sa banyo, sa kama, sa library dito sa kondo ko at pwede ka rin dito. Tiruro niya ang kalawang parte ng dibdib. Pwede ka rin dito sa puso ko. Sa'yo lang naman kasi to eh. I made an eye roll bago pa na naglakad papunta na main door ng kanyang unit. Alam mo, ewan ko sa'yo. Ang dami mong alam sa buhay. Sa totoo lang, di kita magets. Minsan, seryoso ka. Minsan, loko-loko. May split personality ka ba? Umangat ang sulok ng kanyang labi. Kahit naman may split personality ako, ikaw pa rin ang gusto ng dalawang katauhan ko. Ha? Ayoko na. Aalis na ako. Marahan niya akong pinaharap sa kanya. Napansin ko bumalik na siya sa paging seryoso. Alright, I'm sorry. Susubukan so, ko hindi ka asarin. Ang cute mo kasi. Ano ko? Tuta? Sa pagkakaalam ko, ang adjective na cute ay ginagamit lang para sa maliliit na hayop. Akala ko ba maganda? Bakit naging cute na lang? He smirked. You are both cute and pretty. You are everything to me. Gumaan naman ang pakiramdam ko sa sinabi niya. Nagtataka ako kung bakit ganito na lang kung ang puso ko sa sinasabi niya. Kaya wag ka na magagalit sa akin, ha? Ngumuso naman ako. Depende kung magiging mabait. Kasa akin. At saka, mahiya ka naman. Di mo pa nga ako girlfriend yan ang ginagawa mo sa akin? He sighed. Marahan niyang hinablos ang aking pisngi. Don't worry, little girl. Hindi lang kita gagoing girlfriend. Aasawahin pa kita. Tumawa naman siya tumawa. Sa ikatlong beses, sana susuntokin ko siya. Nasalo niya ang kamay ko. At mabilis akong hinatak palapit sa kanya na magdikit ang aming katawan, napatigil ako. Alam ko na ang susunod niyang gagawin. Hahalikan niya ako kaya mabilis kong itinakip ang palad ko sa aking bibig. Kumunot ang kanyang noo. Hindi pa ako nakakapag-toothbrush. Paliwanag ko sa kanya. Inisihan niya naman ako at marahang inilis ang aking palad sa aking bibig. Ang isa niyang kamay dumako sa aking batok sa kanya nilapit ang kanyang labi sa akin. Napapikit ako ng tuluyang maramdaman na masuyo niyang halik sa akin. Habang isa niyang kamay nasa batok ko, ang isa na may malayang umaaplo sa aking kanang dibdib. Marahan, nakakakiliti. At masarap sa pakinamdaman kanyang ginagawa. Sinusubukan niya pang salatin ang korona nito kaya napapalid ako sa ginagawa niya. I don't know how much I want to suck those bodies. Naparinok ako sa sinabi niya. But I respect you, Abigail, so no, I will not do it now. Muli niyang ibinalik ang kanyang labi sa akin. Ang kanyang kamay na nasa kaninang dibdib ko, nagtungo sa akin bewang. Okay, that's enough for tonight, baby. Para ako natauhan ng marinig ang huling sinabi niya. Baby? Confused na tanong ko. Tumango naman siya. Yes, baby. From now on, I will be calling you my baby. Inihatid ako ng Jayden sa labas ng building. Ilang beses pa nga niya akong inulit na ihahatid niya. Pero ako ang tumanggi. Ang sabi ko sa kanya magta-taxi ako dahil sanay naman akong mag-commute. Aakala ko okay na tagakaintindihan na kami. Pero may pumaradang magandang kotse sa harapan ko. Alam ko sa pagkakataon yon sana naman ang nanalo. Tinawagan niya ang kanyang personal driver para ito na ang maghatid sa akin pa uwi. Manong, pakiingatan niyang alaga ko ha? Seryosong sabi niya sa kanyang driver. Kapag napapalingon naman siya sa akin, todo ira pang ginagawa ko sa kanya. Dumungaw pa siya sa bintana bago kami tuluyang umalis at pinalalahanan niya ako na magpahinga ng maayos para magising ako na maaga bukas. Bukas na kami bambiyahe patungong Siargao. Nasa gitna kami ng daan na maalala ko na hindi pala ako nakakabili ng kailangan kong bilhin dasa ng nangyari. Siguro pag uwi ko, lalabas na lang ulit ako papunta ng convenience store. Sana lang payagan ako ni Yaya Gina. Pag hinto na sasakyan sa labas ng gate ng aming bahay, mabilis ako lumabas doon. Bago ako pumasok sa loob, nagpasalamat ako sa driver ni Jaden. At bakit ka naman inabot ng gandang oras sa labas, bata ka? Yun ang bungad sa akin ni Yaya Gina. Pagpasok ko sa loob ng bahay. I already expected that she would not be until I fell asleep. Dumaan po kasi ako sa bar, nakakinailangan ni mama ng na staff, napabalit sa isang bartender. Tapos may pinuntahan po ang kakilala ko, kaya ginabi po ako. Hindi ko nga po ako nakabili ng gamit na dapat pibilhin ko eh. Ang sa akin lang naman, Gail, sana nag-text ka. Parang hindi ako aligagat, kinakabahan, habang hinihintay ka pa uwi. Ito na mga mama mo, hindi rin ako matawagan. Laging busy. Tipid akong umitip bata di di naman ho kilala si mama. Hindi na nga ho yun ang mauwi dito eh. Natawa na lang ako na makitang sumimangot si Yaya. Siya nga po pala, baka lumabas po ulit ako pagkatapos kong maligo. Diyan na lang po sa convenience store sa labasan. Bibili lang po ako ng mga kakailanganin ko para bukas. Na makita kong tumango si Yaya, mabilis na akong kumilos patungo sa kwarto ko para mag-asikaso. Mabilis na naging pagkilos ko. Pagkaligo ko, nagbisa ko bago lumabas sandali. Pagkatapos ko nung umili, kumain ako sa baba para masabayan ilang helper sa bahay. Pagkatapos ay imakit na rin ako muli. Nakahiga ako sa kama ko. Nakatitig sa kisame nang bigla ko na ang pangalan na binanggit ng kapatid ni Jaydan kanina. Bumangon ako sa kama at nagtungo sa study table ko kung nasaan makikita ang laptop at binuksan ito. Una kong ginawa, sinerge ko ang pangalan ni Jaydan sa internet. Nang lumabas ang profile niya, merong mga pangalan ng babae roon na linked sa kanya. Hinanap ko ron ang pangalan ni Gabriel pero wala ako nakita. Humugot ako ng malalang mahininga at kinalmang aking sarili. Gabriella's has gone already. I remembered his words and it echoed inside my head repeatedly. Gabriella is gone already? Who is Gabriela? And why is she already gone? Is she dead? She went abroad? Sino ba siya sa buhay ni Jayden? Tanghali na ako nagising kinabukasan. Kung hindi nga dahil sa paulit-ulit na pagkatok ni Yaya Gina sa kwarto ko, hindi ako magigising at babangon para pagbuksan siya. Pero pagbukas ko ng pinto, hindi pala si Yaya Gina iyon, kundi si Jaden. Nagulat ako dahil pagbukas ko ng pinto, agad niya itong tinulak kaya napatras ako. He was looking at me intently, and I became more shocked when he held me on both of my arms and pushed me on the bed. Hindi malang nga nilakang pinto. Pumatong agad siya sa ko ng badaling kinalas ng butones ng aking sawad na pantulog. He wasn't talking or saying anything. Nakatingin lang siya sa akin na may halong ngisi na para bang tuwang-tuwa siya sa kanyang ginagawa. Nang sa wakas, maalis niyang suot ko na pang itaas at lumantad na ng tuluyan sa kanyang aking dibdib. Napuno ng ungol ang aking kwarto. Hindi ko inalintana kung bukas ang pinto ng aking kwarto. I was enjoying what he's doing not until someone knocked on the door. Abigail! Abigail! Kumunot ang aking noon na marinig ang boses ni Yaya Gina. Nang imulat kong aking mga matay, wala na si Jaden sa ibabaw ko. Napanunok ako at bumaling sa paligid. Nasaan na siya? Mabilis akong bumangon at tumupo sa kama. Sandali akong sumandal sa headboard habang aking palad nakatakip sa mukha ko. Ano nangyari? Was it a dream? Was it real? Sinampal-sampal kong aking sarili. Mukha namang totoo. The wetness on my panty is still there. Tumingin ako sa pintot at nakitang nakalak ito. Tumayo ako para pumunta doon at i-check iyon na makita kong locked ang pinto na kagat kong aking ibabang labi at napatakbo sa banyo. Pinagmastan ko ang refleksyon ko sa salamin. Sinampal kong muli ang sarili ko. What the hell? Panaginip lang yon? For Pete's sake, sa buong buhay ko, hindi pa ako nagkakaroon ng ganong panaginip. Ngayon lang. Sa sobrang inis ko, sinabunutan ko ang aking sarili. Ganon ba talaga ang epekto ng Jaden na iyon sa akin? Hanggang sa panaginip ko, talagang nandoon siya. Abigail, buksan mong pinto. May bisita ka sa baba. Nanlaki ang mga mata ko na marinig ang sinabi ni Yaya Gina. Napanunok ako sa sobrang pagkabog ng puso ko. Lumabas ako ng banyo para tumakbo patungo sa pinto para pagbuksan si Yaya. Sino raw po? Kabalong talong ko kay Yaya Gina na nakapamewang ngayon. Guwapo, mayaman, matangkad, matipuno, parang model na artista. Nako, benta sa mga kasama kong helper dito sa bahay ang business partner ng mama mo ha? Nanlaki ang mata ko sa aking narinig. Po, Si Jaden po, nariyan? Kumunot ang noon ni Aya Gina nang marinig ang sinabi ko. Tumawid naman ako sa pagkakatayo at tumikhim. Si Sir Jaden po pala. Pagtatama ako. Tumbibig ko talaga napakasarap ng palin. Nakakainis. Baka imbes si Mama ang unang makalamang tungkol sa amin ni Jaden. Baka maunahan pa siya ni Aya Gina. Oo. Yun nga. Dumating na. Inintay ka dahil paalis na raw kayo. Yaya, Pwede po ba pakisabi na maliligo lamang ako sandali? Tinanghali po kasi ako ng gising. Bahagyang lumapit sa akin si Yaya. Dumungaw pa siya sa loob ng kwarto ko. Nakita niya nagkarat ng mga gamit sa working table ko. Sumubo ka na naman bang magpinta? Tipid akong umiti at tumango. Subok lang naman po ya. Wala pa rin eh. Negative. Hindi ko maituloy lahat na nasisimulan ko. Tipid na tumango naman si Yaya at sinabihan ako mag-asikaso na. Siya na raw bahala mag-asikaso muna kay Jayden. Speaking of Jaden, di ko naman ina-expect na susunduin niya ako rito. Nakakainis talagang hinayupak na to. Pagkatapos kong maligo, simpleng loose shirt na kulay cream at denim short na hanggang tuhod ang haba ang suot ko. Nagsuklay lang ako, tinaya nakababa ang mahaba at basang-basa akong buhok. Nagspray ako ng perfume. Hindi na ako naglagay ng makeup. Mas okay kasi para sa akin kung sunscreen lang. Hindi ako sanay naglalagay ng kung ano-ano sa muka. Wala na ang gamit ko sa itaas. Siguro, si Aya na nagdala nito na sa ibaba habang naglalakad pababa ng hagdan. Narinig ko ang boses ni Jaden at yaya Gina. Ito si Abigail nung 10 years old siya. At ito naman siya nang tumungtong sa edad na labing Bata pa lang pero ang ganda niya na, di ba? Kumunot ang noo ko na marinig ang sinabi ni Yaya Gina. She is indeed the beauty but does she have baby pictures? I wanna see it too. Nagpatuloy lang ako sa paglalakad hanggang sa makita ko na sila. Nakatayo sila sa harap ng wall ko sa naroon nakasabit ang larawan namin bilang isang buong pamilya. May mga solo portraits din kami noon. Karamihan sa akin. Baby pictures? Ah, uh, wala. Lahat ng baby pictures ni Abigail dinala ng kanyang ama sa UK nung umalis ito. Bumaling si Jaden sa matanda at marahang tumango. Ganun po ba? Oo. Ang mga larawan niya lang naiwan dito ay mga pictures niya nung 10 years old siya at pataas. Gumiti si Jaden at ilang sandali pa, bumaling sa kinatatayuan ko. Parang ginoriente ang katawan ko na makita siya nakatingin sa akin. Biglang nag sa isipan ko yung nangyari sa aming dalawa sa panaginip ko. Pakiramdam ko, uminit ang pisngi ko. Marahan ko ang ang pisngi ko at pilit na inalasyon sa isipan ko. Tumikhim ako bago naglakad palapit sa kanya. Oh, eto na pala si Abigail. Lumapit sa akin, si Yaya. At marahan akong pinalos sa braso ko. Napaaray na lang tuloy ako nang wala sa oras. Pasensya ka na sa batang to ha. Tinanghali ka sa siya ng gising dahil sinubukan magpinta. Ayan, napuyat. Sinimangutan ko si Yaya. Kailan pa bang sabi niya iyon kay Jaden? Hindi naman nagtatanong yung tao eh. Siya pa talaga nag-explain. Ano siya, spokesperson? Kita mo? Hindi mo malang pinunasa na maayos ang buhok mo. Tumutulo pa yung tubig sa likurang bahagi ng damit mo. Yaya, ayos nang yan. Matutuyo rin naman yan sa biyahe. Magsasalita pa sana si Yaya nang biglang sumingit si Jaden. Sa chopper naman po kami sasakay, kaya matutuyo rin po yung buhok ni Gail. Binalingan niya ako. Ano Gail, tara na? Tumingin ako kay Yaya at ginitian ito. Tumangu ako kay Jaden. Nang ilahad ni Jaden ang kanyang kamay, malugod ko iyong tinanggap. Bago kami tuluyang lumabas ng bahay, kumuway pa ako kay Yaya. Abigail, Anastasia, mag-iingat ka. Sigaw pa nito. Hindi ko mapigilang mapailing sa pangalang itinawag niya sa akin. Walang driver. Kami lang talaga. Sorry, tinanghali na ako ng gising. Hindi ko rin alam na susunduin mo ko eh. Kung alam ko lang, di na sana ako nagpuyat. Jaden smiled. It's okay. Nalaman ko naman ang na magandang reason kung bakit ka nagpuyat. Nagpapaint ka rin pala. Natandaan pa niya ang sinabi ni Yaya kanina. Ah, oo. Bata pa lang ako, gusto ko na magpinta. Pero hanggang ngayon, di ko pa rin alam kung bakit di ko matapos-tapos ng painting. He nods slightly. May I ask what made you paint? any inspiration? Humugot ako ng lalim nga at tumingin ng diretsyo sa daan. It just happened that I dreamt of a young kid who does painting, and at some point I felt proud of her. Sinubukan kong hanapin ang batang yun sa panaginip ko pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nakikita. O baka naman di talaga siya nag exist Nakikinig lang siya sa akin. Tumawa naman ako para mawala ang awkwardness na nararamdaman ko. Sa tingin mo, bakit ikaw makatapos ng isang art? Tanong niya sa itsura niya halatang interesadong interesado siya sa pinag-uusapan namin. Nagkibit balikat ako. I don't know. Hindi lang naman painting ang problema ko. Hindi rin ako makalat na sapat na motivation para makapagsimula sa paggawa ng building designs. Sumandal ako sa backrest ng shotgun seat at pumikit. Inaantok pa ako. Pwede bang pakigising na lang ako kapag bababa na tayo? Jaden did not answer. Kaya marahan ako nagmulat. Na makita ko siyang titig na titig sa akin, Pinagdaasan ko siya ng kilay. Bakit? Medyo masungit na ko o Umiling naman siya. Nothing. You just remind me of someone I know. Maraan akong tumango at maling pumikit. Sa totoo lang, di naman talaga ako nakatulog. Sa buong biyahe, nakapikit lang ako. Gusto ko lang paiwasan ang pagkakaroon ng excessive conversation with Jaden. Bukod sa hindi ako sanay, natatakot din akong magkaroon ng mas malalim attachment sa kanya. Pagkahinto na sasakyan, agad niya akong tinapik sa balikat. Matagal ako bago nagmulat para mas maging kapanipaniwala ang acting ko. Nandito na tayo. Nang ilibot ko ang aking palingin sa labas, napapansin ko, nasa labas kasi may na isang malaking hotel. Napansin ko ang lalaking naglalakad palapit sa kotse na kinaroroonan namin. Ilang sandali pa, pinagbuksan ako nito ng pinto. Bumaba ba si Jaden kaya sumunod na rin ako? May tatlo pang sumunod na lalaking na konuporme. Bumati ang mga ito kay Jaden. Nang lumingon sila sa akin, binati rin ako ng mga ito. Sinanyasan ni Jaden ang mga lalaking na magtungo sa likod ng sasakyan. Ang susi naman ng kotse na sinasakyan niya, iniabot niya sa isa. Mabilis ang bawat lakan ni Jaden. Kahit saan siya yata siya magtungo, halatang halata na alam niya ang pasikot-sikot sa lugar na ito. Na makasakay kami sa elevator, sa ako nagkaroon ng lakas sa loob na tanungin siya. Sa pamilya niya rin ba itong hotel na ito? He shook his head. Correction, the hotel is mine. Ani niya sa tonong may halong pagmamayabang. Piyabang talaga? bulong ko habang nakatagilid ng pesto at marahang pinipitik ang wall ng elevator. Anong sinabi mo? Humarap ako sa kanya at gumiti. Wala. Tumango naman siya. Ilang sandari pa ay mabilis kino ang phone niya sa bulsa. Mukha may tumatawag yata. Imbes na sa sagutin niya ito, tinitigan niya lang caller ID sa screen ng kanyang phone. Nang kusang mamatay ang tawag, nakita ko ang kanyang phone, ang wallpaper. Kapatid mo? Tanong ko, habang nakaturo sa isang batang lalaki na sa tingin ko, nasa labing lima o labing anim at sa batang babae na sa tingin ko ay pitong taong gulang. Kunot noong tumingin siya sa akin. Ilang sandali pa'y pa marahan siyang umiling. No, that kid is me and the young girl is Gabriela, my first love. First love? Eh halos magkamukha naman sila. Kumunot ang noo ko at pinagmas ng maigi ang muka noong batang babae. Nasa gitna ako ng pag-eksamen ng larawan nang bigla niya iyong ilayo sa akin at agad na inilagay sa kanyang bulsa. Ngumuso ako at sinamangutan ko siya. Ang damon. Parang tinitingnan lang eh. Normal naman yung ganyan. Usually, brother's first loves are their little sister. Kumunot ang noon niya sa sinabi ko. What? He asked. He looked so annoyed. Eh, mas dapat nga akong mainis sa kanya ngayon. Ang sabi ko, cute mo. Sabi ko na lang, tsaka sa dingding ng elevator ang attention ko. Kung pwede nga lang makipag-usap sa elevator wall, ginawa ko na na makababa kami roon, naglakad pa kaming dalawa sa isang hallway at may inakitan pang hagdan. Sumunod na lang ako sa kanya. Hindi na ako nagsalita pa. Mahirap na. Baka ilaglag ako ng lalaking to mula sa itaas. Buka nakakatakot siyang mapikon eh. Pagkarating namin sa helipad ng hotel, hindi ko maiwasang mamanghaham ang ng chopper na nakahinto roon. May lalaki na kikipag-usap sa isang onipermadang lalaki. Napapansin ko rin agad ang mga lalaki may dala ng mga gamit namin. Sa pagkakaalam ko, nauna kaming sumakay sa elevator. Bakit nauna sila sa amin dito sa itaas? Nang mapansin kami ng mga ito, ang lalaking nakasuot ng pangpilotong outfit, naglakad patungo sa amin para sa lubungin sa si Jaden. Bro, what's up? I was shocked you called for me. Akala ko hindi mo na ako kailangan sa buhay mo kaya itinakwil mo na ako. Jaden made an eye roll bago tinanggap ang nakalahad na kamay ng lalaki. Ewan ko sa iyo, Martin. Nagkayakapan pa ang dalawa sa harapan ko. Kung tama ang tansya ko, magkaedad ang dalawa at halatang matagal na rin sila magkaibigan. Nang lumingon sa akin lalaki ng lalaki Martin, bahagya ako na ko. Pero agad din ako nagangat ng tingin parang itian ng lalaki. Ayoko namang masabi ang snob. Sa buong buhay ko, pagod na pagod na ako. Na majudge ng mga tao. Napansin ko ang pagkulot ng noon ito. Sandali lumingon kay Jacob pero bumalik din agad sa akin ang kanyang tingin. So, you are the reason why my friend called me, ha? Huh? I must thank you for that. By the way, I am Martin Juarez. And you are? Kinuha ko agad ang nakalahad niyang kamay para makipag-handshake. Leandra, may bigay is Abigail Emosa. Gumiti pa ako para magmukha akong friendly. Napangisi si Martin at muling bumaling sa kaibigan niya. Trivla lang. Alam mo bang kainaan ni Jayden ng mga babaeng may dimples? Kaya yata ito baliw na baliw sa'yo eh kasi bukod sa dimples mo, kamukha mo rin. Hindi pa tapos sa pagsalita si Martin nang bigla siyang suntok kay ni Jayden sa sigmura. Nagulat naman ako sa nakita. Akala ko magagalit si Martin sa ginawa ng lalaking katabi ko pero humalakak ito. I know bro, ikaw naman masyado kang kabado. Ani Martin kay Jayden. Naninkit ang mga mata ni Jaden habang nakatingin sa kanyang kaibigan na ngayon tumatawa lang habang nakahawak sa nasaksan itong sikmura. Bumaling sa akin si Martin at gumiti. Don't mind us. Asarang magkaibigan lang to. Asarang magkaibigan eh, ay na sila. Umayos sa pagkakatayo si Martin. Lumapit kay Jaden para akbayan to. Alam ko namang namiss lang din ako ng kaibigan ko to. Naratiling walang imeks si Jaden. Ilang sandali lang pinasundo na ako nito sa isang staff. Nagpaiwan sila ng kaibigan niya. Mukhang may seryosong pag-uusapan yata. Dahil di naman kami kasing yaman ng pamilya ni Jacob, hindi yata namin afford ang bumili ng chopper. Ito ang unang beses na sasakay ako dito kaya hindi ko maiwasang kabahan. Hindi ba ako mahuhulog dito? Baka pwedeng pahigpitan. Utos ko sa staff na sinunod naman ito. Wala na akong pakik kumahirapan ako akong huminga. Mas okay na ito kaysa mahulog ako. Pagkasunod na dumating si Martin at Jaden, kagaya kanina, seryoso pa rin ang aura ni Jaden habang si Martin gumingiti kapag nagtatama ang mga paningin namin. Okay ka lang ba? Talong ni Jacob habang inaayos niya sa kanyang seatbelt. Tipid naman akong tumango. Hindi ako tumingin sa kanya ng diretsyo dahil baka makita pa niya ang mga mata ko. Ayoko mapansin niya na kinakabahan ako. Halos 30 minutes pa ang tinagal namin. Doon dahil nagsicheck pa ng engine ng mga staff. Nang umandar na ito, naramdaman ko ang pagkabog ng aking dibdib. Pabigit ako ng mariin at mahigpit na humawak sa ilalim ng upuan ko. Ilang sandali lang naramdaman kong may humawak sa kanang kamay ko. Nang imulat kong aking mga mata, nakita ko nakatingin sa akin si Jaden. I will hold your hand para hindi ka matakot. Naramdaman ko ang unti-unti na -unti, pagkalma ng puso ko. Maraan akong tumungo sa kanya. Ito ang unang beses kong bumiyahe sa kainan chopper. Hindi ko maiwasang malula at kabahan sa tuwing tinitingin ako sa ibaba. Maliwanag ang paligid ng umaga kaya kitang kita ko ang tanawin sa ibaba. Relax. Calm yourself. We're safe. Buong biyahe patungong siyargao, nakahawak lamang ako sa kanya. Buti nga ka, hindi siya naglalaklamo kahit namamawis ang palad ko. Pagkalan namin ng siyargao, meron agad na nakaparadang sasakyan na naghihintay sa amin. May dalawang lalaking kumuha ng aming gamit at talaga iyon sa likuran ng na sasakyan. Nagpasalamat sa si Jaden kay Martin at ganun ng ang ginawa ko. Umiti sa akin si Martin bago sa maling lamipad pabalik ng Manila. Naiwan kaming dalawa ni Jaden na nakamasid sa papalayong chopper. Sir, nakanda na po ang bahay. Saan na lumapit ang lalaki sa kanya? Tumango siya rito. Hawa kami kami ng lakad patungo na sa sakyan. Sa likod na kami upo. Nabumalik ako sa isang rich watch. Doon ko lang nalaman na mag-aalas to na parang tanghali. Gutom ka na ba? Tipid na kong tumango kay Jaden. Bago tayo magtungo ng lake house, tumang muna tayo sa restaurant na pwedeng kainan sa General Luna. Ani as a driver. Dahil island ang Siargao, karamihan sa mga pagkain seafoods. Parang piyesta ang paligid ng paghandaan kami ng restaurant na masarap na pagkain. May alimango, sugbo, shells at marami pang ibang lamang dagat ang naroon. Hindi ko mapigilan ang sarili kong matakam. Isama pang napaka-press ko ng paligid at magandang disenyo ng restaurant. Talagang masasarapan kang kumain. Nilingan ko si Jaden na abala nakikipag-usap sa matandang babae na sa tingin ko may ari ng restaurant. Nagtatawanan pa ang dalawa. Nang tapikin ng babae sa balikat sa Jaden, tumalikod na rin ito. Ang dami naman ang ipinahanda mo. Saad ko, pagbabalik ka sa lamesa, kung saan nakahanda ang mga pagkain. Hindi ko alam kung anong gusto mo sa mga yan, kaya pinanda ko ng lahat ng available. Nakanguso ko, baka mapinagmamasan ang mga pagkain sa harapan ko. Hindi ko naman ito mauubos. Sumandal siya at pinagmasan ako maigi. E di yung matitira, pwede natin ipamigay sa ibang taga rito. Napangiti ako na marinig ang sinabi niya. Hindi ko naman alam na meron palang mga siyang mabuting puso. Mabait din naman pala ang loko eh. Kala ko puro kamanya ka lang alam niya. Eat, Abigail. Nagpasalamat ako sa kanya bago nagsimulan kumain. Abala siya sa phone niya kaya hiniyaan ko na lang siya sa ginagawa. Ilang beses ko siyang inulok na sabayan ako pero tumanggi siya. Siguro ayaw niya ng seafood o baka hindi siya mahilig. Sakto na sa kalagitnaan ako ng pagkain na ibaba niya kanyang phone sa lamesa, to lang ang kanyang buong atensyon sa akin. haman nakasandal siya sa phone at nasa krus ang kanyang dalawang braso. Papanoorin mo nilang baka talaga? Hindi ka kakain? Umiling siya. Makita pa lang kitang busog, busog na rin ako. Automatic umikot ang mata ko na marinig ang sinabi niya. Yan ay yata ang pinakagasgas na linyang narinig ko noon na ginagamit pa rin hanggang ngayon. He smirked. Mukha namang effective. Halata namang kinilig ka. Huminto ako sa pagkain at pagak na natawa. Para talaga akong hahaybla din sa mga banat niya. Bulag ka ba? O mahinang common sense mo? Anong kinilig? Baka nainis? Baka Tigilan mo nga ako, Jaden. You might be rolling inside, but deep inside, kinikilig ka. Don't deny it, Gail. I won't buy your explanations. Halos manukot ang mukha ko sa sinabi niya. Ang feeling talaga. Kalayata niya sa kanya lang umiikot ang mundo. He always flatters himself and it irritates me a lot. Pagkatapos mong kumain, pupunta na tayo sa lake house, sa San Isidro. Medyo malayo rito ng konti pero madaling pumunta, lalo pat sakay naman tayo ng kotse. Magsasalita pa sana siya ang kaso, meron tumawag sa kanyang telepono. Mukhang ayaw pa niya itong sagutin, pero wala naman siyang choice. Sigurado akong tungkol yun sa negosyo. Speaking of business, since si Isabel billionaire, ilang businesses kaya meron siya nationwide. Hamang pinag-iisip at ulan ang sagot na sarili kong tanong, ipinagpatuloy ko ang pagkain. Hindi ko naubos ang in na pagkain. Sinabi ko na lang sa staff na restaurant akong maaari ay ibalot iyon. Mukhang nabingit na rin naman sa kanila ni Jaden ng gagawin. Dahil di pa man ako tapos magpaliwanag, naglabas na sila ng styro container at doon maayos na nilagay ang mga pagkain. Maraming salamat po sa inihanda niyong pagkain. Saad ko sa owner ng restaurant na naghahatid sa akin sa labas. Ngumiti siya sa akin. Naku, wala yun. Isa pa hindi na iba sa amin si Jaden dito. Binatilo siya ng huling beses ko siya nakita. Ngayon, ganap na lalaki na. At ikaw ang girlfriend niya, hindi ba? Di naman ako nakasagot kaagad. Hindi ko kasi alam ko anong sasabihin ko girlfriend bang pakilala niya sa akin sa babaeng ito? Ah, hindi niya po ako girlfriend. Anak po ako ng business partner niya sa pagtatayo ng bar dito sa Siargao. The woman's smart form. Ano? Nagulat ito sa sinabi ko. Pero ang sabi niya, lumapit naman si Jaden sa amin kaya kulot doon binalingan siya ng babae. Akala ah, ko ba girlfriend mo magandang babae to, Jaden? Eh hindi naman daw pala. Mahinang natawa sa si Jaden. Advance kasi ako mag-isip, tita Dana. Ani Jaden sa kanya at inakbayan pa niya ito. Pinaninkitan siya na mata na mata ng babae. Muntik mo na ako mapaniwala, Jaden, na? Mana-mana ka talaga sa papa mo. Ang galing magbiro. Ang buong akala ko, magkakakilala lang dalawa. Unti-unti kong naintindihan kung bakit close sila. They were blood-related. Siya nga pala, I haven't formally introduced you to each other. Lumipat ng peso sa si Jaden sa akin. Nangawa kanyang kamay ko, napatayin ako sa kanya. Abigail, this is my very kind aunt. Her name is Dana Asuncion Rios, ang may-ari ng restaurant na ito. Siya rin ang panganay na kapatid ng papa ko. Numiti ako sa babae. Kalina pa kami naglalakad sa para niya sa pagsalita. Mukha nga siyang mabait. And Tita Dana, this is my future girlfriend and wife, Abigail Anastasia Bernardo Asuncion. Hindi ko na iwasang sumimangot sa sinabi niya. Binawi kong kamay ko sa pagkakahawak niya at sinaman ko pa siya ng tingin. Nako, Jayden. Mukhang mahihirapan ka rito kay Abigail. Natatawang saad ng kanyang tita. Jayden, on the other hand, just laughed. It's okay, tita. Wiling naman akong gawin na lahat para makuha ang puso niya. Maiwan na po namin kayo, sir. Tawag na lang po kayo kapag may kailangan po kayo. Saad ng lalaking kausap ni Jayden. Naunang bumaba si Jayden ang sasakyan para mat-check lahat ng mga gamit namin. Kung naibababa ito ng maayos. Ang ibang lalaki na katitito sa loob ng bahay, matatagpuan sa gitna ng malit na lawa. Narinig kong tinawag ng lalaki na The Lake House. Pag-aari ng mga asunsyon dito sa San Isidro. Nahuli lang ako mga dahil sinagot kong tawag ni Mama. Kinamusta na ako nito kung safe ba ako nakarating dito sa Siargao. Tenta ang bintana na sasakyan kaya hindi ko gaano kita ang kapaligiran kanina. Kaya na makalabas ako halos hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Ang ganda ng paligid. Puno ng berding halaman ng palibot ng maliliit na lawa na kinatatayo ng bahay. Yung bahay naman, kung hindi ako nagkakamali, gawa sa puno ng nara. Mainit sa labas. At ang buong palibot, merong hanging plants na namumulaklak. Ang daan patunguron, tulay na gawa sa bakal, at ang pintura kulay pula. The combination of green and red matched very well. Iiwan na po namin itong sasakyan, sir, para meron ho kayong gamitin kung sakali magkaroon ng emergency. Tumango si Jaden. Salamat, Pio. Ani at marahang tilapik ang balikat ng lalaki. Bumaling sa akin si Pio at tumango. Ngumiti naman ako sa kanya bago naglakad palapit kay Jaden. Narinig kong pagbuntuhan nga ni Jaden habang tanaw ang isang kotse na papalayo. Pio is a friend of mine. Mabait na kaibigan at maaasahan. Responsableng anak sa kanyang mga magulang. Ang kaso maagang namatay ang kanyang ina. Kaya nawalan siya ng pagkakataong magpatuloy sa pag-aaral noon. Kaya sa batang edad na masukan siyang trabahante sa pamilya namin dito sa Siargao. Habang ako nag-aaral siya pa na trabaho para makapagbigay sa kanyang pamilya at para na rin paaral niyang kapatid niya. Marahan ako naglakad para para matingnan ko ng mabuti ang reaksyon niya. Ngayon ko lang siya nakitang medyo emosyonal. Kinuha ko ang panyo sa bulsa ko at inabot ito sa kanya. Napatitig naman sa roon. Nang magangat sa ng tingin sa akin, nilisihan ko siya. Huwag kang iiyak. Mahina siyang natawa sa kamarang hinawi ang kamay ko. Ang galing mo namang mga asar. Napatili ako ng hawakan niya ako sa braso at inila sa kanya. Napahawak ako sa kanyang dibdib dahil sa pagkabigla. Dikit na dikit ang katawan naming dalawa at ang kanyang hininga ay tumantama sa pisgi ko. Kapag ikaw ang inasar ko, baka umiyak ka. Sinimungutan ko siya. E di subukan mo? Ang dami niyang alam. Ako? Iiyak sa pangasar niya? Never. Kailan ba ako umiyak sa lalaki? Wala yata akong matandaan na minsan may iniyakan akong lalaki. Tinulak ko siya palayo sa akin. Nauna ako naglakad sa tulay. Bukas ang pinto niyon kaya pwedeng-pwedeng pumasok. Kailan ko man gustuhin. Ginala ko agad ng paningan sa paligid. Mukha lang siyang simple sa labas, pero pagpasok, hindi ko na maiwasang ma-amaze sa mga gamit na nakita ko roon. Halos lahat ng appliances mamahalin. May mga painting din nakasabit sa dingding. Naglakad ako pa ikot para tignan ko ilang kwarto o meron. Nakahinga naman ako ng maluwag na makitang merong dalawang available na kwarto. Walang CR sa loob nito kaya wala akong choice kung di makishare sa banyo na nag-iisa na makikita sa left side ng bahay. Marami ang gamit sa loob pero maayos naman kang nakasalansan. Don't tell me, bahay mo talaga to. Tanong ko agad sa kanya pagpasok niya. No, this is my rest house or should I say vacation house? Wow, vacation house na lang ito? Sa dami ng gamit, taubod ng mamahal na niligay niya rito. Ganun ba talaga siya kayaman? I know you are amazed. Ganun talaga. I was born rich but I made it myself. Kung paano ako nakarating sa ganitong buhay. Pinaghirapan kong mabot ang kung mang meron ako. Kaya bago mo kuhusgan sa kung ano-ano, mabuti na ipaliwanag ko muna sa'yo na hindi naging madali sa akin ang muka, ang bigay na meron ako. These are the product of hard work, perseverance, and love in all the things that I do. Hindi na ako sumagot. Baka kapag ganiwas ko pa siya, bigla siya magbuga ng apoy. Tinuro niya sa akin kung saan na magiging kwarto ko. Pagpasok ko ron, nakita kong malaki at malambot na kama. May mga gamit pang nakalagay doon. Basic needs, hygiene kits, wala na rin naman ang mga cabinet. Ilalagay ko rin lang ang mga gamit ko pagkatapos. Wala na ako ibang gagawin. May helper na nagtutungo rito every other day. Hindi mo na kailangan problemahin pang paglilinis. Meron ding tagalutong pupunta ano araw, araw. Kung hindi ka marunong magluto, pwede ka magpaluto. Naringon ko siya. Ginawa mo naman akong prinsesa. He smiled at me. Prinsesa ka naman talaga eh. Prinsesa ko. At nagsimara naman siya sa mga banat yang nakakainis. Tilo lang ko na siya palabas ng kwarto para makapag-ayos na ako ng gamit ko. Bilisan mong mag-asikaso. May pupuntahan tayo mamaya. Paalala niya. Hindi ako sa magot naglakad ako malapit sa malaking cabinet para buksan ang aircon na nasa bandang gilid nito. Umupo muna ako sa kama na ilang minuto bago at inalayo ko muna ang sarili sa pagmamasid ng buong kwarto. Merong karton sa bandang gilid na puno ng gamit. Naglakad ako palapit doon at binasa ang pangalan na kasulat sa ibaba ng karton. Gavin, mahinang basa ko sa pangalan. Medyo bukas ang karton kaya kinuha ko ang phone ko para makita ko anong posibleng naman iyon. Sakto naman pagdapat ko ng flashlight sa opening nito, may nakita kong inim na buntot na kung anumang bahay na nakadungaw sa karton. Bumundo lang kaba ko sa dibdib ko at agad ako napaatras. Ahas pa yon Naramdaman ko ang pahindig ng aking kamay dahil sa takot. Nung una halos hindi ako makalis sa kinatatayuan ko pero sinumbukan kong igalaw nga ang paa ko. Pa ako. Na magawa ko'y nagmadali ako lumabas ng kwarto at ko sa Jaden. Jaden? Jaydan? Pakiramdam ko'y mababaliw ako sa nakita ko. Kung ahas man yung ibig sabihin, hindi ako safe dito. Jaydan! Mula sa labas, nakita ko si Jaydan. Tumatakbo tungo sa akin. Na makita niya itsura ko, mabilis niyang hinawakan ng isa kong kamay. Ang pisngi ko. At ang isang kamay naman niya'y nasa braso ko. What's wrong? What's with the rush? May ahas si sa kwarto ang tinutuloyan ko. Damo ko ang panginig ng katawan ko. I have a videophobia. I have an extreme and overwhelming fear of snakes. Seeing them in proximity makes my body shivers. What? Walang ahas dito. Meron. Sa kahon. Mangiyak-ngiyak na ako habang nagsasalita. Kaya para kumalma ako kahit papaano, niyakap niya ako. right, stay here. I will check. Umiling ako. No! Baka mapaano ka pa. Tumawag ka na lang kaya ng kusinang pwede mag-check. Ibang tao na lang, please. Huwag ka na. Kumalas siya sa pagkakayakap sa akin. Hinawakan niyang aking magkabi ng malikan. He sighed in front of me. Kitang kita kong concern sa kanyang mga mata. Nothing will happen to me. I assure you that. Stay there. Nalayo ko siyang pumasok sa loob. Yumakap ako kumuli sa kanya. Please, don't. Using his hands, he cupped my face. Pinatakan niya ako ng halik sa noo, sa ilong, pababa sa labi. It was you, light and very quick. Come down, Gail. Pinunasan niyang malit na luhang pumatak sa pisngi ko. Stay here so I can check. Humugot ako ng lalim nga tsaka tumango sa kanya. I don't know, but his kiss for some reason calmed me down. Tumalikod ako agad nang makita siyang papunta sa kwarto. Pirikit ko aking mga mata, tinakpan ko pang aking tenga. When I was 10 years old, I can still remember, and it's still clear in my memory. We're on a field trip sa zoo. Kasama ko mga klase ko noon para mag-ikot. But then, sa sobrang aliw ko sa panonood ginagawa na isang monkey sa zoo. Hindi ko na malayang iniwan nila ako. I tried to find them. Dahil sa sobrang dami ng tao sa sunoon, na akong hanapin sila. Umikot ako sa kung saan saan hanggang sa makarating ako sa isang restricted na lugar na sa pagkakataon yun hindi ako aware. Snake sanctuary pala yun. Every corner of the place wala akong makita kundi ahas. It is like a nightmare to me. At pagkatapos ng incident na yun, halos araw-araw ko na lang naginip ng tungkol sa mga ahas. That is the onset of my trauma. Abigail, it's not a real snake. This is Gavin's snake toy. Laruan ng pamangkin ko. Nang marinig kong sinabi ni Jada, nagsimula na akong kumalma. Nang nilingon ko siya, nakita kong hawak niyang steak toy na kuri itim. Kinakabahan man pero nagawa ko pa rin yung tingnan. I am sorry about this. Ani at sa kanila pagto sa may sapa. Lumapit siyang muli sa akin para yakapin ako. I will tell Janina to get Gavin's toys here. Dito kasi ratumuli na ilang buwan na nagkaroon sila ng problema ni Greg. Nagangat ako ng tingin sa kanya. Greg? He nodded. Greg is her husband. Marahan akong tumango. Yan palang dahilan kung bakit naroon lintik na loon na yun. You have a trauma on snakes? Tanong niya habang inaalalayan ako patungo sa couch. I nodded as my response. Sorry. Tipid kong sambit pag upo ko sa couch. No. Ako dapat na nagsasorry. Kung alam ko lang na mangyayari to, dapat matagal ko nang pinabalik sa Manila ang mga gamit ni Gavin. Lumapit siya sa akin at tinawakan ng kamay ko. I won't let it happen again. Nilingon ko siya at mataman akong tumitig sa kanyang mukha. Seeing him concerned, gumaga na ganang pakiramdam ko. What can I do so I can make it up to you? Buo ba ang tingin ko sa kanyang labi? Marahan akong lumunok bago maling lubo ang kanyang mga tingin. Kiss me! And after saying that, he held my nape immediately and pulled my head towards him and kissed me lightly on my lips. Kinabukasan maaga ako nagising. Maaga rin kasi ako nakatulog kagabi. Malaki ang pasasalamat ko kay Jaden dahil hindi talaga siya umalis hanggat hindi ako nakakapagsettle na maay sa kwarto. He made me feel that I'm safe with him just like he always says. Paglabas ko ng aking silid, agad kong nabungaran ang mga pagkain na kahain sa lamesa. Inikot ko agad ang aking paringin sa paligid. Dumungaw rin ako sa nakabukas na bintana pero wala siya sa loob at labas ng bahay. Sandali kong naito ng aking atensyon sa papasikat na araw. San kaya siya pumunta? Pagbalik ko sa lamesa, nakita ko isang sticky note. Lumapit ako na maigi para makita ko kung ano nakasulat doon. Eat your breakfast. See me at the seaside. Yun ang nakasulat doon. Kino kong sticky note at marahang tinupi at talagay sa bulsa ng suot kong denim na tokong na above the knee ang sukat. Gaya na sinabi niya, kumain muna ako at nagsipilyo. Maliligo na rin sana ako, pero naisip kong wag na muna dahil masyado pang maaga. Bahalin pag pumunta ko ron, madumihan pa ako at hindi ko inaasahan. Naginamas din ako at nagspray ng konting pabango sa t-shirt na suot ko sa ako ng bahay, agad kong hinanap ang daan patungo sa dagat. Maswerte ako dahil mababait ang mga tao taga rito sa San Isidro. Bawat yata taong nadadaanan ko na nagwawalis sa labas ng kanilang bakuran, ngumingiti sa akin. Sa hindi kalayuan, may nakita ko nakakumpol ng mga kababaihan sa isang maliit na kubo. Sa mga tingin nila, pakiramdam ko akong binag-uusapan nila. Hindi na bago sa akin ang bagay na ganun. Noong nag-aaral pa nga ako, harap-arapan pa, kusiraan ako na maging kaklasiko. Dire-diretso lang ang paglalakad ko. Nang napalapit na ako, napansin ko ang pagbaba ng mga ito sa kubo. Mukhang nintay nga nila talaga ako. Nang saktong tumapat ako na mismong kubo at biglang bumati ang mga ito, nang sabay-sabay. Hindi ko napigilan na sarili kong mapaatras dahil sa kaba at pagkabigla. Good morning, miss. Kayo po ba yung girlfriend ni Sir Jaden Asunson? Bahagyang tumasang ang isang kilay ko nang marinig ang kanilang tanong. Bakit yun bang kumakalat na balita dito na boyfriend ko si Jaden? Dapat ko bang sagutin ng tanong nilang yon? Ah, bahala na. Basta magsasabi ako ng totoo. Because I believe that when you tell the truth, you will never go wrong about anything. Ang ganda-ganda niyo po, miss. Bagay na bagay po kay ni Sir Jaden. Alanganin akong mwede. Huwag niyo na ho akong ipo. Bata po ho ako. Abigail na lamang po. Abigail Bernardo ang pangalan ko at hindi ko po boyfriend si Jaden. Nagkatingin na ng mga ito. Ay, hindi ba? Eh, bakit? Hindi na ng babae ang kanyang sasabihin. Nang hampasin siya sa braso ng kanyang katabi. Bakit ito magkasama kami sa isang tirahan? Dayo ho kasi ako dito at walang ibang matutuloyan. Gusto ko pa sana magpaliwanag kaso nakalimutan ko. Hindi ko naman gaano kakilala ang mga taong ito kaya ba't ako nag-i-explain? Sige ho, tutuloy na ho ako sa dalampasigan. Naran ho ba si Jaden? Sunod-sunod ang naging pagtangon ng mga ito. Apat ang mga babaeng yon. Hindi na ako nag magtanong ng kanilang pangalan dahil gusto ko na rin umalis. Ngumiti lang ako at nagpasalamat sa kanila. Pasimple ako lumingon sa akin gilid para pagmastan kung anong reaksyon nila pag alis ko. Ang akala ko magtitipon-tipon ng mga ito pero nagkanya-kanyang balik ang mga babae sa kanika nilang tirahan. For sure may next session pa sila mamayang hapon. Napailing na lang ako habang patuloy sa paglalakad. Malayo pa lang ako buhangin ng dinaraanan ko. Bukod sa magandang tanawin tatanong ko mula sa kinatatayuan na ko, napansin ko rin ang mga kanalakihan na nagsisigaw na tumatakbo tungo sa isang bahagi ng dalampasigan. Nagpatuloy pa ako sa paglalakad hanggang sa nakita ko ang dalawang bangkang paparating. Ang sakay niyon may hawak na lambat tungo sa playa. Hindi nakaligtas sa akin palingan sa Jaden. Nakasoto ng kaki shorts pero walang suot na pangitaas. itaas. Naparunok ako na mapansin ang abdominal muscles nito. Ang layo nito pero ang linaw ng mata ko pagdating sa abs niya. Naglakad pa ako palapit sa kinaroroonan nila. Nang mapansin ako na isa sa mga lalaking naroroon, agad nitong tinawag ang atensyon ni Jaden. Nakangiti namang lumingon sa akin si Jaden. Kumaway pa ito sa akin. Tipid na ngiti lang ibinigay ko sa kanya. Girlfriend mo, boss? Ang ganda naman. May kapatid ba yung babae, boss? Pwede man man akong ireto. Saad na binatilong maitsura rin naman kay Jaden. Hindi ko pa girlfriend, Mang Julian, pero maling natin. Ngayong araw baka sagutin niya na ako. Nakangisi niyang sambit sa binatiliyang kausap bago sa akin. Nagsalubong ang kilay ko na marinig ang sinabi niya. Tumawa na mahina ang ilan pa niyang mga kasama. Pagal mo naman, Sir Jayden, Akala ko bang sabi mo matinig ka sa mga chicks? E ba't hindi mo pa agad si Miss Ganda? Ano na lalaking inaayos ang dulo ng lambat? Di ko maiwasang mapangisi na lang sa inis. Matinig sa chicks, ha? Mukhang napansin naman na Jaden ang pagbabago sa ekspresyon ng mukha ko. Koy Marlon, tigilan mo nga ako. Kailan ko sinabing matinig ako sa chicks? Muling tumawa ang mga kalalakihan. Naku, Sir Jaden, lagot ka. Mukha na inis si Miss Ganda sa'yo. Nginisiyan niya lang ako ng aasar sa kanya. Ako naman hindi mapigilan ng inis na nararamdaman. Kung may kakayan lang akong tirisin siya o mismo, ginawa ko na talaga. Kung bakit ba naman kasi pumunta pa ako dito? Bukod sa napagod na ako, nainis pa ako. O bakit ka na kasi mangot? Tanong ni Jaden ang sa wakas tapos sa ilain ang lambat sa dalampasigan. Wala ako ibang naririnig kundi ingay ng mga taong may dalang kani-kaniyang timba at nakikipag-negotiate sa presyo ng islang dadali nila sa General Luna para ibenta. Ako? Nakasimangot? Tanong ko sa kanya habang nakaturo sa aking sarili. Tumungo naman siya. Oo, ikaw. Nakasimangot ka kaya magmula pa kanina. Parang gustong gusto mo na ako sa pakin sa mga tingin mo pa lang ha. ko siya. Bakit ko naman gagawin yon? Kinuha niyang damit na nakasampay sa kanyang balikat at isinot iyon. Kita mo? Galit ka eh. Dahil ba ito sa narinig mo kanina? Wow, at least hindi siya manhen. Ang akala ko niya napansin na naiinis ako sa sinabi ng kanyang kasama. Huwag kang naniniwala sa mga yun. Panay pang asal lang alam mga yun kaya huwag mo nang papansinin. Napanguso ako sa sinabi niya. Iniwas ko agad ang mukha ko na makitang titig titig siya sa akin. Narinig ko ang kanyang mahinang pagtawa. Habang tumatagal mas nalo akong gumaganda sa paningin ko. Kahit galit ka, kahit naiinis ka maganda ka pa rin. Dahil sa sinabi ni Jada na ako sa kanya. Noon kapag may pumupuri sa akin na maganda ako, wala ako maramdamang saya sa sistema ko. Pero ngayon pakiramdam ko nang hinang ang tuhod ko. Okay ka lang ba? Tanong niya. Dahan-dahan ba, ba ang aking paningin sa kanyang labi mapula? I sighed inwardly. How can this man be so perfect in my eyes? Gail, okay ka lang ba? Napakurap-kurap ako ng ilang beses bago natauhan. Umatras ako ng bahagyan na mapansin na sobrang lapit namin sa isa't isa. Tisa. Oo, okay lang ako. Sagot ko at pasimpleng naw yung buhok na maharang sa mukha ko. Halika, ipapakilala kita sa mga kaibigan ko. Tinuro niya ang mga lalaking kasama sa dalampasigan kanina. Umangat ang sulok sa labi ko. Hindi ko alam na kahit isa siyang bilunaryo ay nagagawa niya pa rin makipagkaibigan sa mga normal na tao. Akala ko sa nabali lang nag exist ang ganito. Gail, ito mga kaibigan ko rito sa San Isidro. Si Marlon, Jack, Dino, Paco at Yael. Isa-isang tinaas sa mga ito ang kanilang mga kamay habang pinapakilala sila sa akin ni Jayden. Lumapit siya sa isa at ang balikat ito. Ito ang si Al, ang pinakabata. Anak siya ni Mang Julian. Yung matandang lalaking kasama namin kanina, mabait ito at masipag na bata. Kapag nagkuleyo nga ito, plano ko siya gawing school at paaralan sa isang magandang unibersidad sa Maynila. Umangat ang sulok na namin ng may natilyo. Nalis ang braso ni Jayden sa kanyang balikat. Alam mo naman kuya na ayoko mag-aral, hindi ba? Mas okay nga rito sa probinsya eh. Mas masaya ako bilang maangis, Humugot ng malalim nga si Jaden. Tinaas ang dalawa nitong kamay. Okay, sabi mo eh. Nako Jake, dapat kasi ang sinabi mo rin yan kay Yael. Maraming chicks sa Maynila. Nako kapag pinakitaan mo yung magagandang dalaga, sigurado ako sasama yan sa Sumimangot ang binutilyo, kaya nagdawanan ng mga lalaki. Itong babaeng magandang kasama mo, gusto ko na lang namin na hindi ko siya girlfriend. Huminto siya at bumaling sa akin. Magiging girlfriend pa lang at mapapangasawa in the future. Yun, ganyan sana. Lakas mo talaga, master. Saan di pa ako? Nagpanggap pa mang itong kinikilig sa kanaghiyawan pa. Hiyang-hiya ako sa sinabi ni Jaden. Halos takpan ko na mukha ko dahil pakiramdam ko na mumula na ito. Pwede na po ba naming tawagin yung future Mrs. Asunson? Pangasal ng isa pangalan ay Marlon. Lumapit sa akin si Jaden. Hinawakan ng kamay ko. Lalo tuloy naghiyawan ng mga ito. Sinaman ko naman ang tingin sa Jaden. Pero imbes matakot ang loko, kinindatan pa ako nito. Hanggang makawi kami sa bahay, hindi ko pa rin maalis ang inis sa aking sistema. Pagpasok namin sa loob, mabilis ko siyang hinampas sa balikat. Aray, anong ginawa ko? Gulat na talong niya. Sinaman ko siyang lalo ng tingin. Ang daya mo sinasabi ka rin ng kalokohan sa mga kaibigan mo. Inaasan niyo pa ako ng ilang beses. Akala mo ba nakakatuwa yun? Kumurot ang kanya, no? Kalokohan? Anong kalokohan na sinabi ko? Bigla siya yung sumeryosa kaya naman natahimik ako. Di naman kalokohan yung sinabi ko eh. Totoo yun. Pinanatili ko lang palabang itsura. Paano man naman ako maging girlfriend, aber? Eh, diligawan kita. Bakit? Akala mo ba wala akong balagawin ka, ha? Diyan ka nagkakamali. Di na ako nakapagsalita. Umiwas na rin ako ng tingin sa labis sa pagkapahiya. Diligawan kita, Abigail, sa ayaw at sa gusto mo. Anong ginagawa mo? Nang marinig ko ang boses ni Jaden, mabilis akong huminto sa ginagawa ko. Sinara ko ang drawing notebook at tinago yun sa likuran ko at sinandalan ito. Nasa sala ako ngayon. Nakaupo ako sa sofa. Umaandal din ang TV pero kanina pang walang atensyon ko noon. Abala kasi ako sa pagdodrawing. Kanina pa wala si Jaden. Nagpaalam ito nga alis muna para bumili ng kanyang lulutuin para sa hapunan. Ang sabi ko dapat hindi niya makikita ang ginuguhit ko ang kaso. Nagkataong hindi ko napansin na dumating na pala siya. What's that you're hiding, Miss Bernardo? Napangiwi ako na marinig ang pangalang tinawag niya sa akin. Miss Bernardo, why so professional? Nginisian niya ako. Nagpatuloy siya sa paglilakad tungo sa kusina. Binitbit niya ang mga pinimli. Aakala ko talaga magtatagal siya roon pero lumabas din siya kaagad. Can I see what you're doing? Wala naman akong ginagawa ah. Pagsisinungaling ko. Umayos ako sa pagkakaapot, umusod ng kaunti para matakpan ko ng ayos ang drawing notebook na nasa likuran ko. Come on, Abigail, let me see it. I sighed. Ang kulit talaga ng lalaking to. Anong ipapakita ko sa'yo? Wala naman akong ginawa. Nanonood lang ako ng TV nung wala ka. Tingnan mo hanggang ngayon nga o bukas pa? Saad ko, tinulo ang TV na cartoons ang kasaro ko palabas. You're watching cartoons now? Nakataas ang isa niyang kilay. Halatang di siya naniniwala sa sirasabi ko. Lumapit siya sa akin at tumapos sa lamesa gawa sa Nara. Magkatapat na ngayon ng aming mukha. Ang na mga braso ay naka sa kanyang dibdib habang mataman niya akong pinagmamastan. Come on, show it to me. Wala nga akong ipapakita. wala naman akong ginawa. Hindi ko napigilan ang aking sarili sa pagtaas ng aking boses. Kaya mas nalala lang siyang nagdudat sa kilos ko. Nakakainis naman ang lalaking to eh. Ayaw pang maniwala na wala nga akong ginawa. Stand up. Ultos niya sa akin. Pinagtaasan ko siya ng kilay. Bakit naman ako tatayo? Kitang nanonood ako rito eh. Pagtataray ko pa. Ginaya ko pa ang kanyang ginagawa. pinag ko na, na aking mga braso sa kapalaban na tumingin sa kanya. Siya naman ngayon ang bumuntong hininga. Ilang sandali pa tumayo na siya. Ang akala ko nga aalis na siya pero nabigla ako. Nung yumuko siya at mabalis na nandalang kanyang mga kamay sa itaas na bahagi ng sandara ng sofa habang ako'y nakakulong sa pagitan nito. Napatras ako na maramdamang tumama ang kanyang labi sa aking noo. Ano na naman? Anong gagawin mo sa akin? Nautal pa ako, nakakainis. He smirked and lowered his head even more. Na magtamang ilong naming dalawa, napapikit na ako. I thought that time he was going to kiss me, but I was wrong. Kinuha niya ang palang atensyon ko. Without realizing that the hand is already traveling at the back to reach for the drawing notebook, hidden at my back. Got it! Tuwang-tuwang sambit niya na sa wakas makuha ito. Laglag ang aking balikat. Wala ko nagawa ng buklatin niya ang notebook na hawak. I feel so betrayed and nervous at the same time. Ano na lang ang magiging reaksyon niya kapag nakita niyang drawing ko? Panigurado, makukonfuse siya. Is this me? He asked. Di siya nakatingin sa akin. Ang kanyang focus na sa drawing ko na siyang pinagmamastan. There is a sea, a boat, and a man standing beside it. Is this me? Napalunok naman ako. Yes, it was him. Hindi kasi maalis sa isipan ko ang kanyang imahe nung unang beses ko siya nakita na nakatayo sa dagat. Ang kaibahan lang, the guy on the drawing was wearing a shirt. Taliwas sa nangyari nung mismo ang nakita ko siya na nakatopless. Napayoko ko at sandaling napakamot sa aking batok. Abigail, I'm asking you a question. Ako ba itong nasa drawing mo? I sighed. Eh ano naman kung ikaw? Kunot na ang sa ko at saka Sa totoo lang, hindi naman ako ganun kakampante na may ibang tumitingin sa mga gawa ko. Maliba na lang sa mga plates na ginawa ko na nasa kolehiyo pa ako. Iba na kasi ngayon, hirap na ako makagawa ng kahit na simpleng drawing. Lost of motivation? Lost the willingness to do the things that I loved doing before. I don't know why the drive that I have been before is gone now. Maganda ang drawing mo, Ania. Di pa naman to tapos. Alam ko namang di maganda. Hindi maayos ang pagkakaguhit. Hindi pulido. Kaya paano yung nasabi ng na magandang gawa ko? But it is already beautiful. At least to me. That drawing is beautiful. I scoffed. You are just saying that to make me feel better. Umiling siya ka agad. Of course not. Just because I like you does not mean I would like you to, to make you feel better. Nagsasabi ako ng na totoo, Abigail. Your drawing is fine. Konting ayos mo pa dyan, sigurado ako magiging maganda, lalo ang kalalabasan niyan. Hindi ko naman to itutuloy. Why not? Napatitig ako sa kanya. Paano ko sasabihin na takot ako ituloy ang drawing na ito? Dahil hindi ko alam kung may kakayan akong pagandahin to. Finish it. Kapag nagawa mo, bibilin ko sa yung painting na yan. Tipid akong tumawa at saka umiling. You're joking. I am not, sagot niya agad. I am not joking, okay? I I'm going to offer you a hundred thousand pesos for that drawing. Kapag nagawa mo, ibibenta mo yun sa akin. Sunod-sunod na -sunod naging pag-ineng ko. Why would you do that? Nalatili ang mga titig niya sa akin. Because I trust you, Gil. I trust you about this. Why don't you make it as your first project while you're still here in Siargao? Or hindi kaya, bakit di gumawa ng marami? I think mas maging maganda interior design ng bar kung may drawings at paintings and disenyo sa loob. Sunod-sunod na naging pasok na impormasyon sa utak ko. Kaya hindi ko agad to na proseso ng na maayos. Teka lang, ang gusto mong sabihin ngayon? Gusto mong ako ang gumuhit at magpain ng mga disenyo para sa bar na ipapagwa mo rito? Tumango siya. Nababaliw ka na ba? Natatawang tanong ko. Kung baliw ako dahil pinagkakatiwalaan kita, I don't mind it. I want you to work on this, Abigail. This would be a good start for you, for us, business partners. Unti-unti akong kumalma. Umatras ako. Muling umupo sa sopa habang aking paningin, nakatutok lang sa kanya. Is he serious about this? Pa, paano kung pumalpak ako? He gave me a small smile. Ay e, di palpak. At di sinubukan mo. There is nothing wrong in trying, Gil. Mas mali kung hindi mo susubukan. Give me some time to think about it. Umayos siya sa pagkakatayo bago naglakad palapit sa akin. Nilahad niya ang kanyang kamay. Matagal ako napatidig doon. Minutes later, hinawakan ko rin ang tagpahila ko sa kanya patayo. Maraan niyang hinawi ang takas sa buhok ko, nilagay yon sa likod ng aking tenga. You've got nothing to worry about. Nandito ako, hindi kita pababayaan. I will be your number one fan. I will be your support if you needed. My gaze traveled from his eyes down to his nose and down to his lips. Tinaas kong aking kamay at marangin na ang kanyang piski. Why are you doing this? Because I want to do this, Gail. I want to take care of you. Isang mahigpit na yakap ang aming pinagsaluhan. Nang gabing yon habang nagluluto siya sa kusina, naroon ako sa lamesa at pinag-aaralan ang dapat gawin sa drawing na iyon. Tinatanong ko rin siya kung alin mo mas maganda. What if I paint this? Huminto siya sa paghahalo ng kanyang ng silingag na bangus at bumaling siya sa akin. Nilagay niya sa mangkok ang sandok na ginamit niya, tsaka siya naglakad palapit sa akin. You should try, ngumuso ako. Do you think magiging magandang resulta kapag ginawa ko to? Marahan niyang gilulo ang buho ko. We will know kapag nagawa mo na. Sabi ko nga, do not be afraid to try. No one will judge you here. I will never judge you. Napangiti ako sa sinabi niya. Tumayo ko habang nililigpit ng mga gamit ko sa lamesa. Nang ko ng mga ito at saka ako bumaling sa kanya. Tumingkaid ako para likan siya sa pisngi bago ko tumakbo papunta sa kwarto ko. You should have kissed me on the lips, not on the cheeks. Sigaw niya. Di ko na pinansin pa mga sinabi niya. Lumapit ako agad sa isang maleta ko kung saan nakalagay lahat ng aking mga gamit sa painting at drawing. Kompleto naman ng mga to. Isa lang ang kulang at yung pinakamahalagang bagay pa. Ang canvas sa pinaguhitan mismo. Nilabas kong lahat ng mga damit. sila yan sa ibabaw ng cabinet. Back then, every single time, I'm looking at it. Pakiramdam ko. Isa ka malaking failure. But now I'm smiling while I'm looking into it. I feel so excited and the motivation I'm feeling inside me is overloading. I cannot wait to start painting again. Ako na yata ang pinakamasiyang taas sa buong araw na to. Maaga ako nagising para gisingin si Jaden. Alas 5 para nakapagligpit na ako ng gamit sa kwarto. Paglabas ko, mabilis ako nagtungo sa kwarto niya. Hindi siya naglalak ng pinto kaya mabilis ako nakapasok sa loob. Tulog na tulog pa siya kaya naman kailangan ko pa siyang tapikin sa balikat. Jaden, I think we should go to the seaside. I want to see the sunrise. Nakita ko pa ang ng kanyang noo. Nung imulat niya ang kanyang mga mata na itakip niya agad ang braso doon, na nasilaw siya sa liwanag ng fluorescent light. Mula sa pagkakahiga, pumesa siya na maayos para umupo. Ah, bigay lang aga pa. Nawakan ko na mahigpit ang isa niyang braso. Umusod ako palapit sa kanya. Please, I needed to see the sunrise. I want to see the sunrise before I start to painting. I want to feel motivated today. Also, sasamahan mo ako mamaya. Sa bilihan ng canvas sa bayan para makasimula na ako sa pagpipinta. Yun ang kasi ang kulang ko eh. Marahang inalas sa Jaden ang kanyang braso sa kanyang mata. Tsaka tumingin sa akin. Magpipain ka na? Ngayong araw mismo? I can hear the joy in his voice. I nodded and gave him a huge smile. I will. Kaya nga kailan mo ako sa sa seaside. Nalaman ko kasi sa internet malino na makikita ang pagsikat ng araw kapag nasa dalampasigan. Kaya't sige na, please. Samahan mo ako. Pinagkis-kis ko pa ang dalawang palad ko na para bang nagmamakaawa para makumbinsi ko siya. He laughed a little. All right, we will go to the beach right away. Nang sabihin niya yan, mabilis akong tumayo. Tumakbo palabas ng kwarto niya para bumalik sa aking silid. Muli ako naghilamos. Nag-toothbrush bago nagpalit ng damit. I usually don't wear a dress, but I really feel that wearing that only summer dress I have in my baggage would be the best thing to do. Okay bang itsura ko? Tanong ko agad kay Jaden pagkalabas ko na silid ko. Natigilan siyang bigla na ibaling sa akin ng kanyang tingin. Gumuso ako. Bakit? Hindi bagay? Pangit ba? Do you think I should change? Sunod-sunod na tanong ko. Nahihiya na kasi ako eh. No, mabilis niyang sagot. He walked towards me and gave me a wide smile. You look great, bagay sa'yo. He extended his arms on my shoulder. Akala ko nahawakan niya ako noon pero dumiret siyang kanyang kamay sa aking likuran. Marahan niyang hinawakan ng hair tie ko at mabilis sinila yun pababa, kasabay ng paglugay ng aking buhok. And now you look so ethereal. Aniya habang titig na titig sa akin. My long hair reached my lower back. Maaba na kasi talaga yun. Nakagat kong aking ibabang labi at sa kaalangan ng umiti sa kanya. Do I look pretty? He smiled and nodded. You are more than pretty. You're handsome too. Hawa kami kaming naglalakad hanggang marating namin ang dalampasigan. Medyo madalim pang paligid pero nakikita kong pagantang araw sa bandang silangan. Walang tao sa paligid kaya kami lang dalawa na Jaden ang nasa playa. We sat on the wind while looking at the calm sea. Thank you for always giving me what I want. Marino ko nakikita ang kanyang mukha. Ang ilang piraso ng kanyang buhok tinatangay na mabining hangin. Sinilubong kang nga mga tingin sa akin. That's what you do when you like the person to stay with you. You treat them nicely. You make them feel like they're the most beautiful human being ever created by the Creator. I want to keep you, Abigail. That's why I'm doing this. May kung anong pakiramdam na pumuno sa puso ko. What is that warm as my heart? Umusod ako palapit sa kanya hanggang sa mahawakan ko ang kanyang braso. The two of us looked at each other, eye to eye. Our nose begins to touch and our fingers are intertwined. I was the one who moved and kissed him this time. The moment our lips met, I felt the fire starts to awaken beside my body. I am craving for something more, for something deeper than the kiss we've been currently sharing. Ako sa sa kanyang kamay? My hands traveled slowly from his shoulder to his chest and to his abdomen. Abigail, don't, he said in between our kisses. Why? I asked. Please don't. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko ngayon. When I heard that, mabilis ko siyang tilulak pahiga sa buhanginan. Pumatong ako sa kanyang ibabaw at mabilis yung mukha para mahalikan siyang muli. Ang ungol sa kanyang mabigyan nagpapatas ang balahibo ko. Abigail, don't. He said in between of our kisses. Why? I asked. Please don't. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko ngayon. When I heard that, mabilis ko siyang tilulak pahinga sa buhanginan Pumatok ako sa kanyang ibabot. at mabilis para mahalikan siyang muli. Ang ungol sa kanyang bibig ang napapatas ang balahibo ko. Abigail! And the way he calls for my name, it sounded like music to my ears. Dahil sa hindi nila napigil na mga damdamin, nagpaubaya si Abigail. Pagkatapos ang nangyari sa kanila. Tired? He asked. Tayang ipagtangol naging sagot ko sa talong niya. It was indeed tiring but it felt good. He's the one who put my bra back on. Inaya siya rin ng pagkakasot ang pagkakaso dress ko. The sun is rising. He whispered into my ears. Nakaya ka pa rin ako sa kanya. Marahan ako nagangatang titigan sa silangang bahagi ng kalangitan, pinagmasdan ang nakakasilaw na liwanag. Hindi pa rin ganoon kaliwanag sa paligid, malamig pa ang hangin na humahaplos sa aming mga balat. Umayos ako sa pagkakaupo sa kanyang kandungan. Pinagdasdan ko siya sa kanyang mga mata. Close your eyes, I told him and it did. I held his face and kissed his forehead. Thank you for letting me experience seeing the sunrise. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, mabilis niyang tinawid ng ayong pagitan at muli niya ako siniil ng halik sa labi. I love you. Pagbalik namin sa bahay, kumain ng kami at narigo. Pagkatapos, nagtungo na kami sa bayan para mamili ng canvas na gagamitin ko. Pagpark na ng kanyang sasakyan, bumaba na rin kaming dalawa. Bawat taong nadaraanan namin dalawa na papalingon sa kanya, lalo na ang mga babae. Meron pang masyado malagkit kung tumingin. Naiinis ako pero hindi ko pinahalata. Lumapit naman siya sa akin at marahang nilagay ang kanyang kamay sa aking balikat. Lumingon ako sa kanya. Para alam nilang sayo ko. Nakagat kong aking ibabang labi para pigilan ang aking pagiti. Kililig ka, no? He teased. Umiling naman ako agad. No. You can't hide it, Andra. You're loving what I'm doing. No. Nang matanaw ko isang bookstore, tumakbo na ako palapit doon. Si Jada naman wala nagawa kung listen din ako. Pagpasok ko sa loob, napansin kong walang tao maliban sa si isang lalaki na nasa register area. Lumapit ako agad doon para magtanong kung saan parte ng bookstore makikita ang canvas. Hello, saan makikita rito yung canvas? Napayo kong lalakit, mukhang nagko-compute. Canvas can be seen over... Hindi na natapos ang kanya sasabihin dahil pag angat niya ng kanyang tingin, na makita niya ang mukha ko'y napatigil siya sa pagsalita. Tiringnan ko rin siya. The guy is handsome enough. His face is the kind of beauty that don't belong here. Bagay sa kanya maging isang artista. Have we seen each other before? He suddenly asked. Kumurot ang noo umiling. No, I don't think so. You look familiar to me. Ay, hindi naman ako nakasagod. Why would I tell him? Uh, I'm sure we haven't met yet, I said. Tumalikod ako para hintayin si Jaden. And when he came in, nakita ko ang panalaki ng kanyang mga mata na makita ang taong nasa register area. Kuya Jake? Muli ako lumangon sa lalaki nagsalita. Sigurado ko, tamang pagkakarinig ko. Tinawag niyang kuya sa si Jaden. Are the two of you cousins or relatives? The two of them silenced. Nagpatuloy pa rin sa paglilakad sa Jaden hanggang makalapit siya sa akin. His hand immediately landed on my waist. Bumba ang tingin ng lalaki doon. His eyes were fixated on Jaden's hand on my waist. I didn't know you're back, the guy said. Jaden smiled at him. Well, surprise, brother. I am finally back. I don't understand. I know that you're related, pero hindi ba sabat masaya ang magkapatid kapag nakita silang muli? It is like a mini reunion. Pero bakit po kang pareho silang hindi masaya ngayon? I need a canvas. Abigail, my girlfriend, needs it for her project. Maraing tumitig sa akin ng lalaki. Girlfriend, ha? Huh? He said in a low tone while nodding. Over there. Itinuro ang pinakadulong shelf sa kaliwang bahagi ng bookstore. May I know your name? Lakas daob na kong tanong. He seemed surprised because of what I said. Ah, uh, yeah, sure. I'm JC. JC Luis Asuncion. Jaden as half-brother. I gave him a light nod before I fit, dragged me to the corner where I could find a canvas. Pero bago pa ako tuloy ang umikot sa parting ng bookstore, nilingan ko muli ang dalawa. I saw the two of them talking in a very serious way. You haven't told me about your half-brother. Lakas toob kong sambit habang naglalakad kami, papasok ng bahay. Kanina ko pa siya gustong kausapin tungkol sa bagay na yon. Okay naman siya kanina pero nagmula nung ilabas kami ng bookstore, nagsimula na siya maging tahimik. And I don't know what went wrong. Sigurado naman ako hindi ako ang problema. Maybe something happened about him and his brother and he is not telling me because he doesn't want me to get involved. He stopped on walking and looked at me. You never know anything about my family, he said as a matter of fact. Yeah, but I know Janina, your older sister. His expression suddenly went black. Parang meron siyang naisip at bigla siyang hinilanoon sa kabilang dimensyon. Jayden? nangawakan ko siya sa braso sa kasiya muling tumingin sa akin. Sorry I was lost. Uh, yeah, about Tracy. Well, I plan to tell you about him. Kaso nauna kayo nagkakilala bago ko pa nasabi sa'yo na meron akong half-brother. He looks like he's telling the truth. That's why I did not ask more about it na makapasok na kami sa loob ng bahay, agad niyang dinila sa kwarto ko ang canvas at iba pang gamit na pinili namin sa bookstore. Nasa lukuran niya ako at nakamasid ako sa bawat kilos niya. Okay na ba ito rito? Tipid na tango lang ko sa kanya. Ngumiti naman siya sa akin. Ako mang lalabas na siya ng hawakan ko ang kanyang braso. Hindi na siya palapit sa akin para yakapin. I don't know what's going on inside your head, but I am here. You can tell me secrets. I know how to keep secrets. His arms wrapped me with a tight hug. I know, and I'm glad you're here now beside me. I tapped his back before I freed him from my arms. Nang lumabas siya, saka ako naglakad palapit sa lamesa, kung saan naroon ang mga gamit na pinamili namin. Whenever I looked into it, I'm seeing my subjects in the painting that I want to create. The man who is standing while watching the sunrise, and it is Jaden. Buong hapon ako nakulong sa kwarto dahil sinimulan ko na ang painting. Nung una nahihirapan ako dahil hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Kung sa ang bahagi ng canvas, ako magsisimulang maglalagay ng kulay. Ngunit ng kalaunay, nawala na rin ang kabako at ngayon nangangalahati na ako sa nagawa ko. Isang marahang katok sa pinto ng kwarto ang narinig ko. Pasok! Saad ko habang patuloy lang sa akin ginagawa. Pagbukas ng pinto, nakita ko si Jaden. May dalang tray ng pagkain. Nagdala ako ng pagkain. Apunan na ba? Sanadli ako dumungaw sa bintana at napansin madilim na nga pinabakong akong hawak na paintbrush sa tabi sa kas bilis na mabilis nyo. Why did you get up? Kumunod ang aking noon na marinig ang kanyang sinabi. Siyempre, kakain ako. He smiled. Well, you can eat while you're painting. Paliwanag niya. Natawa ako sa kanyang sinabi. Paano ko gagawin yun? E dalawa lang naman ang kamay ko. Susubuan kita. Aniya, sabay kindat. Ang feeling talaga nitong lalaki nito. Pasalamat siya. Gustong gusto ko siya. Kung hindi, baka kana ko na siya. Ka kaharutan niya. No thanks, said God sa kamiling. I even raised both of my hands in front of him. May kamay ako. Hindi pa ako baldado. He chuckled. All right. Hindi naman ako mananalo sa iyo kahit kailan. Basta tugasan mong maigay ang kamay mo bago ka kumain. Sumaludo ako sa kanya bago mabilis sa tumakbo patungo sa banyo. Nilinisan kong mabuti ang kamay ko. Inalis ko ang mga paint na nasa kamay ko. Hindi naman siguro ako mapapasma sa ganito. Pagtapos ko maglinis ng kamay, pinunasan ko na rin ito. Paglabas ko, nakita ko si Jaden. Nakaupo sa peso ko kanina habang nakatitig sa painting na ginagawa ko. Hindi pa yan tapos. Maybe I will be able to finish it by tomorrow. Pumihit siya ng upo, tumarap sa akin. He spread his arms wide inviting me for a hug. Nakangiti ako habang patuloy sa paglapit sa kanya. Umupo ako sa kanyang hita. Ikinawid ko ang aking braso sa kanyang batok. What do you think? Tanong ko at gumuso sa painting. It's good. I can't wait to see its finished version. Maraan kong hinawi ang ilang piraso ng kanyang buhok na umaharang sa kanyang mata. Bakit ang gwapo mo? Dahil sa sinabi ko, pinaning kita niya ako ng mata. Humalakak naman ako. Kaya mata ang dami matang sumusunod sa iyo kanina sa bayan kasi ang gwapo mo. Umangat ang sulok ng kanyang labi at maya, maya umiwas siya ng tingin na para bang nahihiya. Masasabi ko lang na gwapo ako kapag patay na patay ka na sa akin, Andra. Mahina akong tumawa sa sinabi niya. Humugot ako ng malalim mahininga at tumayo na. Siya nga pala. Bukas wala ako rito. Aalis ako para iprocess ang mga papel sa lupa na pagtatayo ng bar dito sa Siargao. Okay lang ba sa'yo na maiwan kita rito? In the next following days, I'll be busy as well. Oo naman. Okay lang ako rito. Tsaka isa pa, hindi naman ako lalabas sa bahay mo dahil marami akong gagawin. Tungkol pala sa design sa napili mo, can you give it to me? Baka may maisip ako yung dagdag sa plano. Baka lang naman. Kinuha ko ang tray at nagtungo sa malita table. Sigurado ka ba magiging okay ka rito? Tumango ako sa kanya. Bakit naman hindi ako magiging okay? Pansin ko naman na nirespeto siya ng mga tao dito sa San Isidro. Ibig sabihin nun walang maglalakas sa na pumunta sa mismong bahay niya para lang manloob. I know I'll be safe here. Kinabukasan pagkagising ko, wala na sa si Jaden. Tanging maliit na sticky note na nakadikit sa bedside table kong aking inabutan. He is really a caring person. Nakapagluto pa siya bago siya umalis Minsan natatawa na lang ko sa sarili ko eh Among us, he has the power to command me to do something Pero nangyayari, ako naguutos sa kanyang gawin ng mga bagay na gusto ko Kahit mga simpleng bagay lang He doesn't look like a billionaire to me Para lang siyang isang normal na taong masarap kasama sa bahay After I eat breakfast, nag narin na rin ako ng aking sarili Pagkatapos kumaligo at magbihis, nagtungo ako para magtimpla ng kape For some reason, coffee helped me to keep focus dahil sa sobrang paging abala sa aking ginagawa, I lost the track of time. Isang katok sa pinto sa labasan na narinig ko at nagpahinto sa akin sa ginagawa ko. Kumunot ang aking noo. Was it Jaden? Pero hindi. Sigurado ako ko kung siya yun mabubuksan niya iyon na hindi ko makatok. Humugot ako ng lalim mahininga at tumayo. Sumilip ako sa bintana at napansing medyo madilim na ang paligid. Hapon na ba? Magagabi na. Hindi ko yon pinansin. Ibig sabihin, hindi pala ako nakapagtanghalian. Pabilis ako naglakad patungo sa pinto, Sililip kong sinong naroon. My eyes widened when I saw who it was. JC? Tanong ko rito, pagbukas ko ng pinto. Nakayo ito sa harapan ko. You're JC, right? The one that I've met in the bookstore yesterday? Marahan siyang tumungo. Nang mag-angat siya ng tingin, nakita ko ang pag-aalangan sa kanyang mga mata. Nandito ka ba para sa kuya mo? Tanong ko. Nagkamot siya ng bato. Maybe it is his mannerism. Pwede bang pumasok? Agad naman akong tumango. Nilawagan ko ang bukas ng pinto. Nauna akong pumasok sa loob. Anong gusto mo? Kape, tubig, or juice? Nothing. I just want to... Nang huminto siya sa kanyang sasabihin, muli ako lumingon sa kanya. You just want to... I ask in confusion. Sa totoo lang ha, ang weird ng kilos niya. May problema ba siya? I just want to ask you about something. Napaturo ako sa aking sarili. Ako? Anong tatanong mo sa akin? Bigla ko namang naging sagotan ni Jaden ng kanyang nakatatandang kapatid na si Janina. Yun din ba ang gusto niya itanong sa akin? Kumpare lang hahabol ko sa kapatid niya? If it's about me being a... No! He interrupted. I don't care anything about your relationship with my brother. Gusto ko lang malaman kung talaga bang Abigail Hermosa ang pangalan mo. Nagsalubong ang kilay ko sa sinabi niya. He really confuses me big time. Na makita niya reaksyon ko, bumuntuhin niya siya. You know what? Never mind. Baka nga talaga magkamukha lang kayo. I shook my head lightly. Hindi ko alam kung ano sinasabi niya. Hindi ko alam kung sino tinutukoy niya. Teka lang, sino bang tinutukoy mo? Natahimik siya. A person who will be forever important to us. Her name is Gabriela. Pagkasabi ng mga salitang yon, mabilis na naglakad palabas ng pinto. Hahabunin ko sana pero biglang rubihisro sa isipan ko ang pangalang binanggit niya. It's the same name that I heard during Jaden and during this conversation before. I totally forgot about that. About the girl's name, they keep on repeating. Pero ngayong nabanggit na naman ito, pakiramdam ko, hindi ko rin maaalis sa sistema ko. Ilang minuto nang lumipas, magmula nang umalis si JC. Pero nakatayo pa rin ako sa may pinto ng bahay. At nakatanaw pa rin ako sa labas. I swallowed the bottle in my throat and stepped backward so I could close the door. Humugot ako ng lahat ay may hininga. Naglakad patungo sa living room. Imbes na bumalik ako sa kwarto, naisipan kong umapos sa may sofa. Doon na ako inabutan na Jayden nang dumating siya. Hey baby, are you okay? Nalingon ko siya. Tumikim muna ako bago nagsalita. Yung kapatid mo pa lang si JC dumaan dito. I saw the immediate panic in his eyes. Ibinaba niya ang bag ng laptop na niya sa lamesa. Mabilis akong dinaluhan. Did he say something? Ano raw ang sadya niya rito? Nagkibit balikat ako. Hindi ko alam. Tinanong nang niya ako kung Abigail Hermosa ba talagang pangalan ko. May sinabi rin siya tungkol kay Gabriela. Kumunot ang kanyang noo. And I look somewhat similar. I don't know. Umalis din naman kaagad siya. Tatalongin ko pa nga sana. Inabot ko ang kanyang kamay. I know I've asked you about her before but I didn't push it because he said that I have to know about her. Wala na nga sa... Sa isip ko ang bagay na yun eh, ang kaso narinig ko ulit ang pangalan niya. And I can't help but to get curious. Can you tell me now who she is? Para makampante na ako. He bit his lower lip and stood up. Akala ko bubwelo lang siya. Nasasabihin din niya sa akin ang alam niya. Tungkol kay Gabriela, pero hindi niya ginawa. Bagos kinuha niya ang bag na nilalaman ng kanyang mga gamit at saka tumalikod patungo ng kanyang silid. Hey, Jayden. Tawag ko sa atensyon niya. Seriously? Iiwan niya lang ako doon? Didn't he hear about my question? I am not in the mood. To talk about her or talk about anything, I'm tired. Pagpasok nito, mabilis itong sinirampinto ng kanyang kwarto. Narinig ko pa ang pag-click ng lock nito. Naiwan ako sa living room, laglag -lag balikan. That night, I went back to my room with less energy. Humiga na lang ako sa kama, tumitig sa kisame, hanggang sa makatulog ako. That night as well, I dreamt of something. Sa panaginip na yun, nalulunod ako. Malalim ang tubig. Sigaw ako ng sigaw, pero walang nakakarinig sa akin. Dalang yat, malapit kanina. At abot ng aking paningin, biglang naglaho. Hinihingal ako ng bumangon sa kama kinaumagahan. Napahawak ako sa aking ulo nang maramdaman ko ang pagkirot nito. Pagbaling ko sa bintana nakita ko nagliwanag na sa labas. Dali-dali akong bumangon. What the hell? Umaga na ba? Nakatulog ba ako kagabi nang hindi ko makain? Mabilis akong tinapik-tapik ang aking pisngi habang nanatili ang tingin sa labas ng bintana. Sa di kalayuan may nakita ko mga tao naglalakad. Ibig sabihin umaga na nga. Mabilis kong inayos ang aking itsura. Sinuklay ang aking buhok. Naghinama sa tagpalit ng damit bago ko lumabas ng kwarto. Baka sakaling di pa nakakada sa Jaden. Nakakaya naman kung niya akong suot ko pa rin ang damit ko kagabi. Paglabas ko ng kwarto na pansin kong tahimik ang paligid. Dumiretso ko sa kasina dahil baka nandoon siya. Parang gaya ng kahapon, lutong pagkain at tinakpan ng kloche lang ang nabutan ko. Pero wala siyang note na iniwan. I'm starting to feel lonely. That night he did not talk to me. Pagkatapos ngayon, hindi ko naman siya naabutan. Mabigat ang aking loob na kumain ng agahan. Bililisan ko ang pagkain para makapagligpit na rin ako kaagad. Marami pa akong gagawin sa kwarto. Hindi ko natapos yung pinipinta ko kagabi kaya kailangan ko yung tuloy ngayon. Kahit wala ako sa mood at hindi stable ang emosyon ko, kailangan ko maging productive ngayong araw. Hindi pwedeng wala ako matatapos ngayon. Sa buong araw na yon, ginugol ko ang lahat ng oras ko sa pagtapos sa mga painting na nasimulan ko. Hindi na ako nag-lunch. Dumabas lang ako na isang beses para kumuha ng tubig at kape. Gabi na nang matapos ako sa aking ginagawa. Saktong patutuloy ko na ito na marinig ko ingay ng sasakyan sa labas. Pakiramdam ko at tumalo ng puso ko dahil sa excitement. Nandito na si Jaden at sa wakas, makikita ko na siyang muli. Dali-dali ako naglakad patungong pinto. Malayo pa lang siya, binuksan ko na ito. Kumunot ang aking noon na makitang may isang taong umaakay sa kanya papasok ng bahay. It was Pio, his driver. Magandang gabi po. Bati nito sa akin habang inaalala niya sa Jaden na lasing na lasing ngayon. Nakapikit na ito at sa paglalakad. Niluwagan ko ang pagkakabukas ng pinto para makapasok sa dalawa ng maayos. Miss, pasensya na ho kayo kay sir ha. Nalasing ho eh. Hindi ako nagsalita. Pagpasok ni Pio sa salid ni Jaden, maingat na itong inihiga sa kama. Sabay kaming lumabas. Nagpasalamat pa ako sa kanya. Nang akmang lalabas sa shadow na ako nagkalakas ang magtanong. Pwede ko bang malaman kung sino ang kasama niya na naglasing siya? Numiti ng tipid si Pio. Huwag po kayong mag-alala. Kami ang kasama ni Sir nung uminom siya. Hindi kasi talaga umiinom ng sobra. Nagkataon lang ngayon. Tumango ako sa kanya at maling nagpasalamat bago siya tuluyang umalis. Pagkasara ko ng pinto, dumiretso na ako ng sarili ni Jaden para sa kasuhin siya. Sa totoo lang, hindi ko alam ko anong unang gagawin. Hindi ko maiwasang mataranta. Natatakot ako nung na baka bigla siyang sumuka sa kama niya. Kaya ang ginawa ko, kumuha na lang ko ng isang maliit. Iniwan ko to sa ibaba ng kanyang kama para madali ko to makukuha kapag sumuka siya. Kumuha rin ako ng bimpo at binasa ko iyon. Nilagyan ko ng bath soap, lawan sa kain ginamit pa muna sa kanya. Narinig ko ang kanyang mahinang ingay habang pinupunasan ko ang katawan niya. Ganito pala siya malasing. Para siyang bata na kailangan alagaan nang masiguro kong malinis na ang kanyang katawan. pirilitan ko rin ang kanyang suot na damit ng pambahay para mas guminhawa ang kanyang pakiramdam. Halos itsang oras at mahigit din na nagugol ko sa pag-aasikasa sa kanya. Tatayo na sana ako pero bigla niyang hinawakan ang braso ko. He was whispering something. Kailangan ko pang ilapit ang tinga ko para marinig ang sinasabi niya. Gabriela, I'm sorry. Kumunot ang aking noo. Naranaginip pa siya? Hey, I'm not Gabriela. I replied. Sorry, hindi kita natulungan. Sorry if I was scared back then. Sorry. And then he started sobbing. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng mga oras na yun. Maybe he is really dreaming at the moment. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Iralis din sa pagkakahawak sa braso ko. I tapped his shoulder and stood up. Kusi naman si Gabriela talagang napakaswerte niya. She must really be his first love. I spent a night painting. For some reason, I'm starting to think of Gabriela. Is she pretty? There's a part of me wanting to paint her. Ang kaso, hindi ko naman alam ang kanyang itsura. Or maybe I know since I saw it before on Jaden's phone. But I totally forgot how she looks like. It was 4 in the morning when I decided to rest. Kaya nagising ako kinabukasan ng tanghali. Expected ko nang wala na si Jaden noon. Patungo ako sa kusina kahit wala ako makikita noon. Walang pagkain, walang lutong kanin. At para sa akin, okay lang yun. Naintindihan ko dahil nalasing siya kagabi. Di siya nakapagluto dahil mas kailangan niyang unahin at trabaho. Matanda na rin ako. Kaya ako na magluto mag-isa. Marami rin namang stock na pagkain sa fridge. Nagluto ako ng pagkain na sapat lang para sa akin. Kumain na rin ako pagkatapos. Nabanggit sa akin ni Jayden noon na meron darating para maglinis ng bahay. Pero ilang araw na lumilipas, wala pa rin pumupunta. Naisip ko maglinis na lang muna habang wala pa ako sa sa pagpipinta. Kumuha ko ng walis at taspan sa maliit na divan na matatagpuan sa likod ng bahagi ng bahay. Ingat na ingat pa ako dahil baka merong ahas sa loob niyon. Mahirap na at wala akong kasama dito sa bahay. Marunong naman ako maglinis. Kahit may mga kasambahay kami, palagi pa rin akong tinuturoan ni Yaya Gina sa mga gawaing bahay. Di naman daw kasi dapat iasa palagi sa helper ang paglilinis. Bawat sulok, pinilis sa talampaso ko. Nasa living room na ako naglalampaso na meron ako masilip na bagay sa ilalim ito. Kilo akong phone ko sa aking bulsa para ilawan yon at makita ko na mabuti ang bagay na naroon. Kumunot ang noo ko sa aking nakita. Hugis parihaba ba ito? Kung hindi ako nagkakamali, sa itong photo album. Inistretch ko ang aking kaliwang kamay. Tuloy na rin akong dumupa para makuha ko yon. Nang maabot ko ito'y mabilis kong hinila palabas. Bumangon ako sa pagkakadapa, umayos ng upo sa sahig. Hingal na hingal man, hindi ko inalintana. Mabilis kong kinuha ang photo album, balot na balot ng alikabok. Pinagpagkumuna yun dahil di kinain ang ilong kong amoy ng, ng alikabok. Pagbukas ko nito, bumungad sa akin ng mga litrato ng dalawang bata. Isang batang lalaki at batang babae. Sa ilang litrato naman meron silang kasama sa litrato na isang medyo matangkad na lalaki. Yung dalawang bata, sa inuhan, dalatang magkaedad. Tapos yung lalaki nila sa sunod ng mga larawan, mas matanda sa kanila na ilang taon. Nang pag-aralan kong mabuti ito, napansin ko ang pagkakahawig ng mas matangkad na lalaki kay Jaden. Kung siya ay yung mas matanda, sino naman tong dalawang mas bata sa kanya? Tilinan ko pang pa ibang larawan. Nakitang meron na silang kasamang adult sa mga larawan sa hulihan. What are you doing? Sa labi sa pagkabigla na marinig ko ang bosa si Jaden, mabilis kong naisarang hawak na photo album. Kunot noong pinagmasdan niya itsura ko bago bumuba ang kanyang tingin sa bawag na hawak ko. Is that my thing you're holding? Tanong niya sa akin. Hindi ko na-expect na maaga siya makakauwi. Ang akala ko gaya kahapon gagabihin siya. Nakagato ang aking ibabang labi. Gusto ko sanang itago ang hawak na album pero huli na. Lumapit na siya sa akin. Bahagang yung ko para kunin ang album sa pagkakahawak ko. Nakakulot ang kanya noon ang buklatin niya ito. Naglilinis kasi ako tapos habang nilalampaso, nakita ko yun sa ilalim ng cabinet kaya kinuha ko. Sorry, I got curious. Hindi ko alam na yan ang laman. Paliwanag ko sa kanya. Inisa-isa niya ang pagkabuklat at matamang pinagwastan ang babat litaratong naroon. Nagtungo ako at titumingin sa kanya. Natatakot akong pagalitan niya ako kahit alam ko naman na yun ang mangyayari. Hindi ba sinabi ko sa iyo may darating na kayo linis sa bahay? Dapat hindi ka na naglinis pa. Look at you! Ang dumi-dumi ng suot mong damit. Daan-daan ako nagangat ng tingin sa kanya. Sandali siyang tumitig sa akin bago walang salita. Tumalikot at naglakad patungo sa kanyang silid. Bago pa man sa tuloy ang makapasa sa loob, nagsalita na ako. Is that her? Yung batang babae sa mga larawan. That's Gabriela, right? His mouth opened, but then it immediately closed. Hindi yan na ituloy ang naisang sabihin. Next time, magtanong ka muna bago makailam ng gamit ko. There are things that are prohibited to touch by the others. Even you. Nang marinig ko ang sinabi niya, biglang bumigat ang aking dibdib. Hindi ko may paliwanag na maayos ang mararamdaman ko, basta masakit. I understand his point. Dapat hindi ako nakikialam. Pero masakit pala kapag galing mismo mga salitang iyon sa taong gusto mo. Yeah, of course. I'm sorry. Marahan siyang tumungo bago nagpatuloy sa pagpasa sa kanyang kwarto. Imbes na hinto ang paglilinis, tinuloy ko na lang ito hanggang makaramdam ako ng pagod. Nagpahinga lang ako sandali habang nakatanaw sa painting piece na hindi ko pa natatapos. Humugot ako na isang malalang mahininga, tsaka tumayo para magtungo sa banyo at maligo. Sinubukan kong ituloy ang ginagawa ko pero ramdam ng katawan ko ang kawalan ng gana. Kaya hindi ko na pinilit pa ang aking sarili. Humiga na lang ako sa kama. Ipinikit ang aking mga mata. Umaasa ako na baka kayang daanin sa pagtulog ang bigat ng aking dibdim. Baka bukas hindi na ganito nararamdaman ko. Baka bukas okay na ako. Gabi, hold me tight. Sigaw ng batang lalaki sa isang batang babae. Ace, I can't. Nadudulas ang kamay ko. Sakay sila sa isang traditional hammock. Kuya Sab, stop! Teka lang! Time first! Sinunod ng isang batang lalaki na halatang mas matanda sa dalawang bata, ang utos ng batang tumawag sa kanya ng kuya. nakapu ito sa isang monoblock chair. May hawak na libro at abala sa pagbabasa. Ito rin ang dumuduyan sa dalawa. Baka mahulog ako eh, sandali lang! Reklama ng batang babae. Tumaas ng kilin na katatandang lalaki. Ibinaba ito ang librong hawak at tumayo. Lumapit sa dalawa at tahimik lahat ang kanyang kamay sa batang babae. Gabby, let's go. Hatid na kita sa inyo. The young girl bit his lower lip and shook her head. I don't want to go home. I want to stay here, with Ace and with you. Hindi pumayag ang lalaki bagkos sinawa kanyang kamay ng batang babae. Hinila patayot, sa ito binuhan. Come on, Gabby, huwag ka nang makulit. Sigurado kong hanapin ka ng kuya mo sa akin. The girl pouted her lips. When he saw what she did, tinawala niya ang batang babae. You are the cutest, Gabby. Nang marinig ng batang babae ang tulunan ng lalaki, dahan-dahan itong -dahan umiti. You're handsome too, Jaden. Napabalikwas ako ng bangon. Mabilis na inlamas ang palad sa aking mukha nang marinig ang sulod-sulod na katok sa pinto ng aking kwarto. Masakit ang ulo ko pero kailan kong bumangon dahil ayaw tumigil ng kumakatok sa labas. Pupungas-pungas pa ako, habang nang lalakad. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko isang matandang na babae na sa akin. Ano Ano pong kailangan nila? Ah, uh, ma'am, good morning po. Ako nga pala si Maring, ang tagalinis at nabandera ni Mr. Asuncion. Itatalong ko lang sana kung pwede hong pumasok sa rin ninyo para makapaglinis ho ako. Nabanggit ho kasi ni Mr. Asuncion na may ibang parte na kayo ng bahay na nilinis. Pasensya na ho kung di ako nakarating kahapon. Tipid akong umiti sa matanda. Paano ko ba kayo tatawagin? Aling Maring na lang, iha. Binuksan ko na mas malawak ang pinto ng kwarto. Pumasok ako mali sa loob at tumiretso sa banyo para maghilamos. Si Jayden po, nakita niya po ba? Inilapag nito ang hawak na wali sa gilid. Nagtungo sa kama para kunin ng bedsheet at pillowcases. Opo, Miss Andra. Pumunta siya ng dalampasigan. Darating kasi ngayong umaga ang mga pumalaot na bangka kagabi. Mamimili daw ng istan ay papadala niya para sa si mga trabahador sa kanilang mansyon sa Del Carmen. Kumunot ang aking noo sa aking narinig. May mansyon ho rito sa Chargau, sina Jayden. Kumiti ang matanda. Naku, oo, oo iya. Sikat ang mga asunsyon dito sa Siargao. Marami silang lupain na pag-aari dito. Hindi lang sa si Del Carmen, maging sa Pilar at San Benito, malaki rin ang kanilang nasasakupan. Kumiti ako at saka tumango. Kaya naman pala siya mayaman. Kasi mayaman din ang pamilyang kanyang pinagmulan. Ang pamilya niya nasa Del Carmen. Doon din ako nagtatrabaho kapag Sabad at Linggo. Pinapatawag kasi ako ng kanyang ina na si Mamasinda. Mamasinda? Ibig sabihin, buhay pang ang ama ni Jayden? Hindi ko maiwasang ma-curious. ko kasi noong pag-usapan rin na ng kanyang ate na ikakasal ng kanyang ama. Sa ibang babae, gusto ko pa sana magtanong ang kaso baka isipin itong si Aling Maring na nakikichismis ako. Ah, na ho ba? Opo, Ma'am Andra. Huwag niyo na po akong tawagin, Miss Andra. At huwag din na rin po akong ipo. Andra na lang po ang itawag niyo sa akin. Alangan ano itong umiti. Umimuko ko pa ito bago nagpasalamat. Nagtungo na sa salamin at kinuha ang maliit na lalagyan ng aking sunscreen. Naglagay ako ng konti sa aking palad at nalagay ng aking mukha. Patapos na ako sa aking ginagawa na mapansin ko si Aling Maring na nakatingin lang sa akin mula sa likuran. May problema ho ba? Tanong ko. Marahan siyang umiling. Wala naman, iha. Hindi lang talaga ako makapaniwala. Totoo nga ang sinabi ni Sir JC na magkita kami kahapon. Malaki nga ang pagkakahawig ninyong dalawa. Po, sino pong kahawig ko? Curious sa tanong ko kay Aling Maring, paano ko ba ipaliliwanag sa yon tungkol dito? Kumulat ang aking noo habang hinihintay siya magsalita. She was hesitant to say the words. Ah, ano kasi iya eh. Tumunog ang alarm ng phone ko kaya hindi ko gaano narinig ang iba pa niyang sinabi. Tumayo ko at sa matanda bago ko lumabas ng kwarto ayaw ko matamba ka ng gawain. Di naman porket kami okay ni Jaden, ibig sabihin mo mag na ako sa project na binigay niya sa akin. Kapag natapos ang lahat ng ito, babalik din kami sa normal na pamumuhay. Yung perang kikitain ko mula sa kanya, makakatulong din sa akin, papuntang UK. Dahil maaga pa masarap sa pakiramdam maglakad-lakad, lalo na kung buhang na nilalakaran. Malayo pa lang ako, tanaw ko na ang dagat, at narinig ko na rin ang sigawan ng mga manging ista, nakakaahon lang sa tubig. May ilang humihila ng lambad. Meron ng ibang iba may dalang timba. Karamihan sa mga residente ng lugar merong dalang maliit na planggana at taguunahan sa pagdakbo patungo sa playa. Natanaw ko agad si Jaden. He was wearing a khaki shorts and a simple plain white shirt. Sa kanyang tabi, naroon ang kanyang kaibigan. na Napakilala niya noon sa akin na nakarang araw. Nanatili ako sa kinaroonan ko. Kinuha ko sa aking bulsa ang phone ko at binuksan ang camera app. Medyo matas ng sikat ng araw pero maganda pa rin tong tingnan dahil sa mga ulap na nakapalibot dito. I was trying to capture a nice photo when I saw a woman who was walking towards Jaden. Binaba akong hawak na phone. Pinagbasta ng babae. nakasoto ng long sleeves at palda nang maabot hanggang sa binti nito. Her hair was curly and she was a moreno color. When she smiles, I can see her perfect set of teeth. Parang isang modelo na niligaw sa isang isla. Nang bumaling sa kanya sa Jaden, nakita ko, gumiti siya agad dito. Jaden did the same thing too. He smiled at her. For some reason, the painful feeling in my chest that I had last night suddenly came in again. Nakita ko pang yung mga kapababaingan kay Jaden. Naparinoko ko na ilang beses habang pinagmamastan ang kanilang masasayang itsura. Miss Andra! Nang marinig ko ang sigaw ng isang binatilyo, mabilis ako napabaling sa kinaroroonan na nito. Siya yun, kumakaway sa akin. May hawak pa itong isda at yan ginamit niya para makuha ang aking atensyon. Dahil sa pagsigaw niya lahat ng taas sa playa, napalingon sa gawi ko. Hindi ko alam kung mahihiya ba ako o ngingiti sa kanila para kunwari hindi ako apektado sa kanilang mga tingin. Miss Andra, marami kami na huling isda. Halika rito, ipapakita ko sa iyo. I swallowed the saliva that stuck on my throat. To my fear of peril, nakita ko nakatitig sa akin si Jayden, pati ang kasama niyang babae. Kung hindi ako pupunta, iisipin nila, ba ako. At saka mas mabuti rin lumapit ako ron para makita ko rin ang malapitan ang itsuro ng babaeng kausap ni Jaden. Dahan-dahan ang hakbang ko. Meron kasing tinik ng aroma at ako magkamaling hakbang dahil baka matusok ako nitong talampakan. Hindi lang si Yael ang sumalubong sa akin pati na rin si Napako at Marlon. Sina Jack at Dino naman abala sa palilipit ng mga nahuling isda sa batsya. Tingnan mo, Miss Andra. Buhay na buhay pa, di ba? Ganito ang mga masarap ibenta sa bayan. Namiti ako at tumango. Kumakain ka ba ng isda, Miss Andra? Oo naman, di naman ako maarte sa pagkain at isa pa, Yael. Huwag mo na akong tawagin, Miss Andra. Ati Andra na lang para mas maging komportable ako. Tipid na umiti si Yael. Binato naman to na di nang ng isda. Ho, Yael, baka nakakalimutan mo, take ka na yung si Miss Andra. Mukhang may crush ka ba yata? mo ko sa girlfriend ni Boss Jaden ah. Tumatawang sa bete, Gino. Hindi ko na kailangan lumingon sa kanang bahagi ng dalampasigan para makita naglalakad palapit Sir na Jaden at ang babae sa aming kinaroroonan. Nang sa wakas makalapit sila, tsaka ako marap ng dumiretso kay Dino. Girlfriend? Ako? Hindi ako girlfriend ni Sir Jaden. I put an emphasis the word sir para mas mapansin niya. Nagkatingin ang mga lalaki sa bawat isa, maging si Jaden napatingin sa akin. Nakakunot ang kanya noo bakit ka rin kayo makatingin sa akin? Hindi ba, business partner ka ng mama ko? Ibig sabihin, nandito ako para magbantay ng construction ng bar because my mom couldn't make it because she's busy. I don't know why I'm explaining in front of these people. I don't know why my heart keeps on pounding hard. I may look strong but deep inside, I wanna cry. Lalo pa na makita ang itsura ng babaeng kasama niya. Heck, the woman is pretty. Gumiti ako sa mga kaibigan ni Jaden. Actually, pumunta lang ako dito para kunin ang picture ng kalangitan for inspiration for the painting that I'm currently doing. Magpapaalam na rin ako sa inyo. Ngumiti akong mali bago pumihit pa patalikod sa naglakad palayo sa dalampasigan. I was mad. Feeling mad because of what happened. Ang kapal na mukha niya. Ang sabi niya sa akin, niligawan niya ako tas ganun ang gagawin niya. Ang sabi niya, gusto niya ako. But how could he flirt with the other woman na sa paligid lamang ako? Akala niya siguro hindi ko makikita, no? Akala niya hindi ako pupunta sa playa. Pada bago ako naglakad, papasok ng bahay. Kung pwede lang talagang umalis dito, gagawin ko eh. Ang kaso, wala naman ako ibang mapupuntahan dahil wala naman akong kakilala dito. Andra, anong gusto mong lutuin kong agahan para sa'yo? Tanong ni Aling Maring pagpasok ko sa loob. Nasa living room ito at kasalukoy nililinis ang sofa. Uminto ako sandali para tingnan na matanda. Hindi po ako kakain. Sa si Jada na lang po ang paglutuan ninyo. Kumulot ang kanya noo sa sinabi ko, ngunit agad din yung napalitan ng pag-aanala. Bakit iha, may nangyari ba? Wala po. Nagpatuloy ako sa panilakad hanggang makapasok ako ng aking silid. Dumiretso ako sa banyo para maghilamos. Pinagbastan ko rin ang aking muka sa salamin. Kinigam kong aking kamao. humugot ng malalimahininga. Pagkatapos sa mga nangyari sa amin, we made out several times, we kissed. Kulang na lang, ibigay ko sa niyang lahat pagkatapos ano to. Igaganti niya sa akin? Dahil lang sa lintik na photo album at sa Gabriela na yon. At ang mas nakakainis pa, sinubukan ko maghanap ng recent photos na babaeng yon pero wala akong makita. It's as if she's not existing anymore. How could that be possible? Pabagsak ang humiga sa kama. Hindi ko na napigilan pa ang pagturo ng luha sa gilid ng aking mga mata. Hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. Kapag masama ang loob ko, o kaya kapag ako. Kapag di ka mailabas sa ibang bagay, umiiyak na lamang ako. Masyado maaga pa para maging galito ako. Kaya imbes na umiyak mo maghapon, nagdesisyon akong bumangon, maligo at magbihis. Aalis ako pabuntang General Luna. O Andra, aalis ka? Tipid akong tumango kay Aling Maring. May sasabihin pa sana ito pero hindi niya na naituloy na magpatuloy ako sa paglalakal. Hindi ko naman gusto na maging bastos. Hindi ako palalaking ganoon ni Mama. Wala lang talaga ako sa mood mag-usap ngayon. Hindi ko kaya magpanggap na okay ako kahit ang totoo. Sobrang bigat ng pakiramdam ko. Paglabas ko ng bahay, nilakad ko ang tulay hanggang makarating sa pinakalabasan. Sa hindi ka na tanaw ko sa si Jaden, kasama pa rin ang babae. Naglalakad abang ito patungo sa lake house. I scoffed inwardly. Talaga lang ha? Isasama niya pa ang sa bahay niya. O, oh, edi sila na. Sakta naman may dumaang tricycle. Agad ko itong pinara. Bago pa ako ang sumakay, nakita kong bumaning sa tricycle si Jaden. Nagtamang aming paningin. Mabilis kong inilisan ang sa kanya sa General Luna po. Kurot noong tumingin sa akin ng driver ng tricycle. Naku ma'am, hanggang nabasa na ho kasi ako eh. Hindi ho ako bumabiyahe pa General Luna. Yumuko ako. Nag-isip sandali. May iba pa bang paraan para makapunta ng General Luna? Ay opo ma'am. May mga pumapasadang jeep naman ho. May mga tricycle na may mismo sa town. Iyahatid ko ho kayo sa labasan tapos doon lang ho kayo magabang na masasakyan. Pumayag ako sa sinabi ng driver. Buka naman ito mapagkakatiwalaan at buka rin namang mabait. Pagkababa ko sa labasan, nakita ko National Highway na dinaraanan na malalaking sasakyan. Nakita ko meron nakin tricycle, pinara ko ito. Wala itong sakay kundi ako lamang. Naging tahimik ang biyahe ko hanggang makarating ako ng General Luna. Na makarating ako ron, hindi ko alam kung saan ako pupunta. At first, naisip ko pumunta sa dagat kung saan makikita mga nagsisurf. Marami rin ako mga water activities sa pwedeng makita roon. Mas maraming turista sa General Luna kaya napaka-diverse ang population doon. Lalo pa at summer ngayon. Pero biglang kumulong si ko. Kaya nagtungo muna ako sa isang restaurant doon at kumain. Paglabas ko na restaurant na talaw kong bookstore. Kung saan ko nakita ang kapatid ni Jaden. Naran kaya siya ngayon? Tumabid ako sa kabilang side ng kalsada at naglakad patungo roon. Pagbasa ko sa loob, napansin ko ang manakapilang customer sa register area. Naroon sa si JC pero hindi siya ang assigned sa counter. I sighed and walked on the left corner of the bookstore. Tumingin sa mga libro. Minutes of walking and looking at the books, may narinig ako yabag ng mga paa sa aking bandang likuran. Nang ligunin ko kusino sino yun, hindi na ako nabigla na makita sa si JC na nakatayo roon. How may I help you? He asked. Di ko alam kung ingitian ko ba siya o aaktong normal lang ako. Hindi e, ko alam may ka bang sumisibol sa dibdib ko habang patagal ng patagal siya nakatitig sa akin? Ah, wala. Napadaan lang ako. Tumitingin lang ng mga libro. Sa God binalik muli ang paningin sa mga librong naroon. Inilibot niya ang kanyang paningin sa paligid. Well, I don't see Jaden around. I lightly shook my head because he's not around. Ako lang mag-isang pumunta rito sa town. His forehead creased as a sign of curiosity. Ikaw lang mag-isa rito? Parinigurado niya. Tumango ako. And then there's a long deafening silence. Dahil wala akong masabi, may nabuti ko na lang magpaalam sa kanya. I think I have to go. Mabilis ako naglakad patungo sa pinto. Ngunit napahinto ako na marinig siya magsalita. Need a company today? Dahan-dahan akong marap sa kanya. I don't know what to say. Papayag ba ako o hindi? Then he started walking towards me. My head suddenly ached when I recalled the face of the little boy while looking at JC. They pretty look similar. Bakit ka nakatingin sa akin ng ganyan? Huwag mong sabihin na sa starstruck ka. Tipid ako umiti sa kanyang biro. I didn't know he's good at choking. No, I just remembered something. And huminto ako na ma ko na hindi ko alam paano ipapaliwanag sa kanya. Isa pa, baka pagtawanan niya lang ako kapag sinabi ko na kawig bata na sa panaginip ko. Never mind. So, you want me to join you today? Naku, hindi na. May trabaho ka pa. Baka mapagalitan ka pa ng boss mo. Natigilan siya sa kanyang narinig. Uh, I'm the boss here. I own this bookstore. Napangangako sa akin nalaman. He laughed at my reaction. Oh, sorry. Ang kala kasi, sorry ha? Umiling siya. So, gusto mo bang samahan kita habang di pa ako ganun kaabala? Sigurado ka ba? Baka kasi hindi mo man ako magusto ang kasama eh. I'm quite boring. He smiled at me. I love boring people. Nagtungo kami na JC sa seaside. Pinanood ng mga turista nagsasurfing. Wala nagsasalita sa aming dalawa. Gumaan din ang pakiramdam ko nung hiniyaan niya lang akong ganoon. I was thinking so many things at sigurado ako. Hindi ko kakayanin ko kakausapin niya pa ako. But he did not. As if, if, he understood my silence. Like he knows that I need the company. But I don't like to engage in a conversation. Gusto ko sana humingi sa so sorry sa ginawa ko noong nakaraang araw. Alam ko ang tinutukoy niya ang nung pumunta siya sa bahay ni Jaden. Hindi na ako umimik. I just gave him a light nod. Mabilis lumipas ang oras. Na sumapit ang tanghalian, niyaya niya akong kumain para tumanggi ako. Bumalik ako sa bookstore para bumili ng additional canvas. Pagkatapos umuwi na rin ako. Mag-aalas tres ng hapon na makapasok ako ng San Isidro. Pero para sa akin maaga pa yon. Walang gaanong ng tao ron mariban sa mga bata naglalaro sa mababaw na parte nito. I have a huge fright and seize. Bata pa lang ako, takot na ako doon. Kung lulusong man ako hanggang sa mababaw na bahagi lang, I'm afraid of it, yet I admire the beauty of it. I just stay there until the sun starts to set. Dahil ayoko maabutan ng dilim sa daan, tumayo na rin ako para maglakad pa uwi, bitbit -bit ang mga pinimili kong canvas. Pagpasok ko sa loob ng bahay, naabutan ko nakaupo sa sofa sa so Jaden. Tahimik at walang kibo, nanduman ako sa kanyang likuran. Saan ka galing? Outside, tipid kong sagot. Hindi ka taga dito, Andra. Sana kung lalabas ka, hindi ka nagpaabot ng gabi sa labas. Now you care about me, ha? Huh? Tumayo siya sa sopa. bumaling sa akin. Nakakunot ang noo at nakalakad palapit sa akin. Bakit sa so tingin mo ba hindi? Iniwas ko tingin sa kanya. Huwag mo kong tatalikulan, Abigail. Kinakausap pa kita. Parahas kong binawi sa kanyang braso ko. Ayoko ang makapag-usap sa'yo. He heaved a huge sigh. I can see that he's trying to become. Abigail, kung ganyan ka, ibabalik kita ng Maynila. Tumawa ko na mapakla. Is he threatening me? E, di balik niya ako ng nila kung gusto niya. Mas mabuti nga yun sa gayon makaalis na ako sa lugar na to. Baka ito naman talaga ang plano niya eh. Ibalik ako sa Manila kasi ayaw na sa akin. Maybe he found another woman to make out with. Fine. E eh di ibalik mo. Mas mabuti nga yun. Pareho tayo maging masaya kapag ginawa mo yon. Babalik sa normal ng buhay ko at ikaw malaya ka na makipaglandian sa ibang babae. Nagsalubong ang kila niya na marinig ang sinabi ko. Parang di niya alam ha. Oh, come on, Jaden. Stop pretending that you don't know. Mas dalo siya naguluhan sa sinabi ko. Okay, I'm lost here. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano sinasabi mo. What, girl? I rolled my eyeballs and turned around. Pero muli niyang hinawakan ang braso ko. Sa pagkakataong to, mas mahigpit na. Are you talking about luwan Honestly, I don't care about her name and who she is. Magsama kayong dalawa kung gusto ninyo. Nabalot kami na sandaling katahimikan. Pagkatapos tumawa siya. You're jealous now. Napaturo ako sa sarili ko. Ako? Magsiselos? Seryoso ka? Ngumisi siya. Yes, I'm serious. Kahit itanggi mo halatang halata sa mukha mo nagsiselos ka. Binitawan niya braso ko. Lian, the woman you see on the beach early in the morning is my cousin on my mother's side. Her name is Lian Saldivar. Iniwasan ko ang kanyang tingin. Di ako nagpaparit ng apektado ko pero sa kaloob looban ko, hiyang-hiya ako. Napahawak siya sa kanyang noo. So totoo nga, dapat ako nagsiselos ngayon. You went to General Luna to see my brother. Talagang nag pa kayo sa seaside. Pirininkitan ko siya ng mata. You had me followed? Inis na tanong ko. Naghibit balikat siya. I had no choice. Napailing na lamang ako. You are such a creep. I just want to know if you're safe. Inirapan ko siya at tumalikod ng tuluyan para pumasak ng aking kwarto. Bago ko pa man masira iyon, hinawa ka niyang nito at tumitig sa akin. I was jealous. Just so you know. He said before closing the door himself, O alam kung dapat ba ako maging masaya sa laman ko o mahihiya dahil sa ginawa kong assumption sa kanila na minsan niyang pangalan ay luwan Ngayon ko lang na-realize, ako lang pala nag-isip na masama tungkol sa kanya. Pero may kasanahan din naman siya eh. Kung hindi niya ako tirinatong parang iba sa nakalipas sa dalawang araw, di naman ako mag-iisip ng masama. They cannot blame me for what I feel. And I still do believe that my feelings for the last 48 hours is valid. Kinabukasan bumangon ako na maagad dahil ako. Maliwanag na nung lumabas ako. Pagpasok sa kitchen area na, pahinto ako agad na makita sa si Jaden doon at ang babaeng kasama niya kahapon. ay, Alang aning body nito sa akin. Nakaupo ito at may hawak ng slice spread na mayroong palaman. Mukhang kanina pa siya naroon. Si Jaden naman nakatitig lamang sa akin. Kukuha na ako ng tubig. sa ko at saka nagpatuloy sa paglilakad hanggang sa makaradagin kami sa tapat ng fridge. Kumuha ako ng baso at tagsanin doon ng tubig. Hindi ako tumingin sa kanilang dalawa. My head is down, and I was trying to avoid the look they're giving me. Ay mo ba kaming sabay ng umagahan? Babalik ka na agad sa kwarto mo? Na ako ng tingin kay Luwan, nakita ko nakangiti siya sa akin. I don't know if she's really friendly or she was just trying to be friendly. Eh, hindi naman ako nagugutom eh. Kumunot ang loon niya. Oh yeah? Oh sorry, I won't buy that. Tumayo ito sa akin. Hinawa ko niya ako sa braso at pinaupo sa bakaling upuan sa kanyang tabi. Hindi ko naman alam kung bakit ako sumunod at pumayag na magpahila sa kanya. Pag upo niya sa upuan, agad siyang bumaling sa akin. I just want to meet you personally. Kaya ako bumunta rito ng San Isidro. Kuya Jaden told me about you and me. Being so excited to me to drive my de way down here. I live in Del Carmen. I am Luan Asuncion, Salivar. Tipid akong umiti sa kanya. My name is Abigail Bernardo. Ngumisi siya as if I don't know that. Malagi kayang kuinukwento sa akin ni Kuya Jaden. Tumatawang saan nito. Nalingonin ko sa si Jada. Nakita ko nakakunot ang noon nito. hello, Lou, can you not call me kuya in front of Gail? Ines na saan nito. Pumagigik -e naman si Luwan. Ayaw lang natawagin siyang kuya kasi nagbumuka siya matanda. Well, technically, he's older than us. Hindi ko napigilang mapangiti sa sinabi ni Luwan. Inaasar niya ang kanyang pinsan. Ito dumang si Jada na pipikon sa pinsan niya. Hindi ko alam kung tama ba ang decision kong iyaan ka rito na magagahan eh. You're ruining the mood, Lou. Leanne smirked at him. What mood? Eh, napapasay ako nga itong si eh. Look at her, she's smiling. Jaden narrowed his eyes at me. Ako naman, dahil hindi sa niya nagpapatalo, pirandilatan ko siya ng mata. Umayos agad siya sa pagkakaapo, tinuon ng kanyang atensyon sa pagkain. Mas nalo natawa si Leanne. I can see that you're afraid of her, kuya. Don't deny it. Hindi na siya sumagot sa pangasal sa kanyang pinsan. It turned out that Luwan is really kind mag ka usap at di mayabang. Kahit galing siya sa isang mayamang pamilya. Hindi siya mapagmataas. She was two years older than me, but at 23, marami na siyang achievement sa buhay. I envy her for some reasons. I envy her positively. Dahil sa kanya, para mas gusto kong mas magpursigi pa para sa karir ko. Bago siya umalis, sinabi niya sa akin, babalik siya next week. mag island hopping daw kami at sagot niyang lahat ng gastos. Hindi naman ako directly pumayag. I told her that my answer would depend on my schedule. Baka kasi marami akong kailanganin gawin o baka kailangan ako ni Jaden dahil narinig ko rin na mag start na ng construction sa mismong site sa salad na linggo. Mukhang okay naman kayong dalawa. I could say that the one likes you. Saan ni Jaden? Nilingon ko siya sa likuran ko. Nakataraw siya sa kanyang pinsa na naglalakad papalayo. May nakaabang na sasakyan sa labas. Kotse iyon ni Luan. I like her too. I saw him nodding. Naglakad na ako pabalik sa loob. Hey, I made you sandwich. Eat that, please. Hindi ako marap sa kanya pero tumangwa ako. Hindi ko lang alam, alam kung na nakita niya yon o oh, hindi. Bumalik ako sa kusina para kumuha mo rin ng tubig. Kinuha ko rin ang sandwich na inihanda na Jayden para sa akin. Tsaka ako bumalik ng aking kwarto. Malapit ko nang matapos ang painting. Konting linis na lang ang paglalapat ng kulay, okay na. Ilang oras din ang ko at pagkatapos niyon, bago sumapit ng alas 12 ng tanghali, tumayo ako sa upuan para mag ng katawan. Sakto naman may kumatok sa pinto sa labas. Nabuksan ko yun, nakita ko si Jaden na may dalang tray ng pagkain. Lunch and bedroom? Tinitigan ko muna siya. I can see that he is hopeful that I'd accept the lunch he made for me. Ano to, peace offering? Diretsahan ko ang sa kanya. He bit his lower lip, a sign that he is anxious. I am sorry, Gail. I raised one of my brows. Sorry dahil? Sorry sa naging pagtrato ko sa isa nakalipas sa araw. Hindi ko siya. I was just stressed and bomb by things I can't explain. Hindi ko sinasadya na maibuhusay ang frustrations ko. I feel bad about it. I'm sorry. Please accept this. He extended his hands, making the train more near to me. He cooked for me. Not bad for someone who is asking to accept his apology. Pero hindi ako ganun kabilis magpatawad. I will accept this, but not your apology. Try harder, Jaden. Kinuha kong train mula sa kanya. Bago tipid ng umiti at saka ramping ang pinto. I close the door so he can see the finished painting. Mamaya ako'y papakita sa kanya kapag tapos ko nang i-check. Pagkatapos kong kumain, nilabas ko ang tray at dinala iyon sa kusina. Hinugasan ko pinagkainan ko bago ako bumalik ng sala. Inikot ko ang buong buhay pero hindi ko nakita si Jaden. Gusto ko sanang tignan kung naroon siya sa kanyang kwarto pero nahihiya naman ako. Baka naman sabihin niya, pinapakailaman ko na naman ng privacy niya. You're looking for me? Munti ka na ako mapatalo na marinig ko siyang magsalita sa akin ni Gulat man di ko pinapalata sa kanya na apektado ako sa pagdating niya. No, mahihinahanap lamang ako. Umangat ang sulok ng kanyang labi. Halatang di siya naniniwala sa paliwanag ko. Tsaka ako lang napansin na meron siyang hawak na gitara. At hindi ko mapigilang mag-curious kaya nagtanong ako. What was that for? Bahagya niyang tinaasang gitara. Mayroong pagtitipon sa playa mamayang gabi. Kami na mga kaibigan ko. Si Nayael, Dina at Ibupay naroon din mamaya. Music Night, gusto mo bang sumama? Tumiling ako kaagad. Hindi na, marami rin akong gagawin eh. Nagpa-finalize ako ng design na gagawin para sa sunod na painting na aasikasuhin ko. Kumunot ang kanyang noo. Bakit tapos mo na bang first painting mo? Tipid ako ng tumango. Napangiti siya sa kanyang nalaman. Really? Can I see it? Later. I had to make sure that everything is flawless. That's why I checked the painting out of several hours. Tumawag ako kay mama at na photo ng painting na ginawa ko. Her feedback, ganda-ganda siya sa ginawa ko. I don't know if she's overreacting about it, pero nabanggit niya, ipapakita niyang pwede na yun kay Aya Gina. Mabilis na lumipas ang oras. Na mas siguro kung pwede ko na ipakita kay Jada ng painting, saka ako na napansin magdidilim na pala. Paglabas ko ng kwarto, wala na siya. I checked the whole house, even his room, but he wasn't there. At alam ko ang nag-iisang lugar na pupuntahan niya. Sinabi niya iyon sa akin kanina. I just changed clothes before going out. Malamig ang paligid dahil sa hangin. Nagsisipa ako na nag-t-shirt lamang ako. Dapat nagsunt ako ng long sleeve para kahit papaano hindi ako ginawin. Gustohin ko bumalik ng bahay pero malayo na nalakad ko kaya nagpatuloy na lamang ako. Malayo pa lang ako narinig ko na masayang tawanan ng mga taong nasa dalampasigan. I can see the bonfire and the circle of people telling stories about their lives. Singing out loud like they want to be heard by the world. Uminto ako sa paglilakad na marinig kong boses ni Elle. Siya ang nagsimulang kumanda. Pagkatapos sinundan naman ni Jayden. I was shocked actually. Hindi ko alam na marunong pala siyang kumanta. Minsan, pakiramdam ko ang unfair ng mundo. Jaden has everything he needs. He has money. Lots of money. May magandang bahay, marami negosyo, guapo, masipag, matalungin. Pagkatapos eto, magaling pa siyang kumanta. Ano pa nga bang kulang sa kanya? Silalo niya na yung nata lahat ng biyaya na pinagkalob ng nasa itaas. I heaved a sigh and started walking again. Sabay-sabay silang bumaling sa akin na makita nila akong paparating. Nalina na palang nawawalan prinsesa ni Master Jaden, sambit ni Paco. Piranayin kitan siya ni Jaden na matahabang si Paco naman nagkibit balikat na lamang. Itinuloy nito ang pagtunog ng gitara. Nakakatuwang makita ang lahat ng kanilaki na may hawak na gitara. Medyo late ko na napansin ang mga dalagang kasama nila. Nakangiti ang mga ito sa akin kaya ginantihan ko rin sila ng ngiti. Sa tabi ni Yael ako, umupo. Mas komportable kasi ako sa tabi niya. Naku, boss. Mukhang maunaan ka pa ni L. dito kay Miss Gela. Keep up ka naman dyan, boss Jayden Imbes na mainis, sinawanan lang ni Jaden ang sinabi ni Marlon. Nang lumingon sa akin sa si Jaden, sakto naman nagdama ang aming mga mata. Knox naman. Ang lagkit ng mga tinginan. Sabay kaming umiwas ang tingin sa isa't isa dahil sa pangasar ni Paco. Nagpakilala ang mga babae sa akin. Mga kasintahan pa sa rin na ng Paco, Dino, Marlon at Jack. Sa limang mga kaibigan ni Jaden, siya ay lang walang girlfriend. Understandable naman dahil bata pa si Yael. Kung hindi ako nagkakamali, 16 years old pa lamang ito. Master Jayden, baka naman gusto mong haranahin si Miss Gale. Para kahit papaano lumambot ang puso niya sa iyo at mapatawad ka na niya. Pigil na pigil ang aking pag sa isang tabi. Panay kansaw kasi ang mga kaibigan niya. Naku no, Miss Gale, baka gusto niyang malaman itong si Boss Jayden. Dating sa ito sa singing contest dito sa Siargao. Nananalo nga yan eh. Napapailing na lang si Jaden sa sinasabi ng kanyang mga kaibigan. Kapag tumitingin ako sa kanya, umiiling siya bilang pagtanggi. He doesn't want me to believe what his friends are telling me. Sige na no, boss, para ka namang others. Isang kanta lang. Dahil sa pangulit ng mga kaibigan niya, sinunod niya rin ang nais sa mga ito. He started strumming the guitar. Nang makuha ng mga kasama niya ang tono ng kanta, sumunod na rin ito. I know the song that he was singing. Habang kumakanta siya, nakatitig lang ako sa kanyang mukha. He looks perfect. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. It was such a good song, not because of the lyrics and the tan, but because he's the one who sang it for me. Garit ka pa ba? Tanong sa akin ni Jayden, haba na katanaw kami sa maalo na karagatan. Pagkatapos ng kanilang music session, magkakaibigan, isa-isa na rin nagpaalam ang mga ito na uuwi na. Pare-pareho ang kanilang dahilan. Kailangan na lang matulog na maaga para maaga rin silang magising para sa pagpapalaot ng bangka para isda. At dahil kami ni Jaden lang walang gaanong gawain, kami ang naderasa sa dalampasigan. Sa hindi kalayuan, merong ilaw na siya nagbibigyan ng liwanag sa paligid. Abot ng liwanag ang aming kinaroonan kaya kahit paano, nabawasan ang aking pangamba. Uuwi na rin sana ako. May plano ako kaninang sumabay kay Rayael. Pero ang sabi ni Jaden, sasamahan ko rin muna siya roon kahit sandali lang. Ang dapat na sandali lang tumagal ng kalahating oras. Wala nagsasalita sa aming dalawa kaya nakahinga ako na maluwag nang marinig ko ang kanyang tanong. Galit nga ba ako sa kanya? I thought of that question a while ago, habang kumakanta siya. Sa totoo lang, pakiramdam ko hindi ko kaya magalit kay Jaden. Kung meron man ako nararamdaman dahil sa ginawa niya sa akin sa nakalipas na araw, yun ay ang sama ng loob. Sa totoo lang, pakiramdam ko hindi ko kaya magalit kay Jaden. Kung meron man ako nararamdaman dahil sa ginawa niya sa akin sa nakalipas na araw, yun ay sama ng loob. Hindi ko rin isip na posible ko maramdaman ng ganito mga pakiramdam. Ang sama ng loob, inggit, selos at kung ano-ano pa. Lahat ng ito ay bago sa akin. Hindi kasi ako nakaranas ng ganito noong teenager ako. Lahat ng bagay na may nakinalaman sa pag-ibig iniiwasan ko. Di naman ako nagalit or maybe I think I was, but not to the point that I want to curse you. Narinig ko ang kanyang maghinang pagtawa. Itinuwid niya ang kanyang paasa buhangin nakapaanaran na lang siya. Ang kanyang branded chanelas ay maayos na nakalagay sa gilid ng bahagi niya. I am sorry for being such an asshole. Nakangisi ako nang lumingon na muli sa kanya. At least you knew. He chuckled. I don't know why even the way he smirks, chuckle or laugh makes me feel that I am failing. He is becoming more handsome whenever he does that. But then aside from those facial expressions, I always caught him thinking about something. Minsan pakiramdam ko na siya sa bagay na iniisip niya. I just want to know about Daniela, Jaden. Agad siyang umiling. Marahan at may diin ng kanyang pag-iling. Matagal ko nang narilinig ang pangalan niya pero hanggang ngayon, wala pa rin akong alam sa kanya. Maliban sa alam kong parte ng pagkabata ni na Jaden, naroon na si Daniela. Inilagay niya ang kanyang kamay sa kanyang muka. Marahang inihilamos yon doon. Para siyang hirap na hirap na pag-usapan namin na tukol sa bagay na iyon. Na parang torture sa kanya kapag narinig niya ang pangalan na iyon. Gusto kong sabihin sa'yo Abigail, gustong gusto kong sabihin sa'yo pero humina ang kanyang boses hanggang sa hindi na siya nagsalita, umiling na lang siya habang nakaharap sa karagatan. There is a proper timing for everything Gail, one day I'll tell you about her, hindi lang ngayon, dahil hindi mo kaya? Tanong ko, he lightly shakes his head, sana nga ganun lang, sana. People that surround you tell me that I look at her, was that true? He sighed heavily and nodded. Yun ba ang rason kung bakit interesado ka sa akin? No, agap niya. Halos pa niya nga nang isinagot iyon. Just because you look like her doesn't mean that's the reason why I'm so into you. The more I tried to ask about her, the more he becomes so evasive. But baby he's right. That's the perfect timing for everything. Hihintayin ko na lang yung araw na nandala siyang sabihin sa akin tungkol kay Daniela. Sana lang di ako masasakot na sobra kapag dumating ang araw na iyon. Because I know deep inside my heart there's something in him that she still owns. Sa tingin ko, kailangan na natin bumalik sa bahay. Sa ad ko, para may ibang topic namin. Para rin kahit papaano, kumalman kumalma na rin siya. Naglakad lang kami pa uwi. Karamihan sa mga bahay na nadaraanan namin, nakapatay ng mga inlaw. Ganun yata siguro kapag probinsya. Maagang natutulog ang tao. Samantalang sa Manila, ito palang ang oras na nagsisimula ang araw ng ibang tao. Mabuti na lang at meron kaming dalang cellphone ni Jayden gamit namin ng flashlight noon para makita namin ang mga aming daraanan. Hindi ko naman sinasadyang maapakan ng isang malaking bato. Dahilan para mawalan ako ng balanse. Eh. Mabuti na lang, lang mabilis ako nasa salo na Jaden. Good for him, he is fast. And good for me that I was being caught by him. Dahil kung hindi, sigurado ang sabuhang na ako babagsak. Careful! Saan niya habang tulutuyungan ako sa pagtayo na maayos? Sorry, hindi ko napansin yung bato. Paano mo nga naman kasi mapapansin kung sa akin ka nakatingin habang naglalakad tayo? His statement made me scoffed. I even rolled my eyes at him and pushed him away from me after I regained my posture. Kapal mo? Sabi ko at mabigat ang hakbang na naglakad pa riyo sa kanya. Narinig ko ang kanyang mahihinang tawa. Gail, hintayin mo ako. Ewan ko sa'yo, yabang mo. Humalakak siya sa sinabi ko. Totoo naman eh. Sa akin ka nakatingin. Bakit ba ayaw mo pang aminin? Hindi ko na siya pinakinggan. Mas dalo ko lang bilalasan ng lakad ko para hindi niya na ako abutan. Pero na magsimula siyang tumakbo para habulin ako, kumabog ang dibdib ko. Don't let me catch you. Paranakot niya. Kaya ang ginawa ko, tumakbo na rin ako. Bahala na kung matalisod ako sa mga bato. Ang mahalaga, hindi niya ako mahahabol. Nang matanaw kong ilaw ng bahay, mas lalong kumabog ang dibdib ko. Narinig ko ang yabag ng kanyang mga paa. Narinig ko rin na mapangasar niya mga tawa naiinis ako. Pero merong kakaibang sesa sa puso ko na unti-unting sumisipol. Gusto kong nangyayaring to para kami mga bata na nagahabulan. Malapit na kitang maabutan. Mas dalang kumabog ng dibdib ko na ano marinig ang sinabi niya. I cannot let him catch me. I have trained how to run faster. High school pa lang ako, marunan ako ng self-defense. Kung makuhuli man niya ako, lalabanan ko siya. But everything inside my head is in chaos. Wala akong maisip na ibang gawin bukod sa mas bilisan pang pagtakbo para mauna makapasok sa loob bahay at mabilis makapaglak ng pinto sa kwarto. Gusto kong makalayo sa kanya pero may parte sa akin na gusto magpahuli. Maybe if I let him caught me, he would hug me, he would kiss me. Marahan akong umiling. I shook the thought right away. My gosh, Abigail, I can't believe that I'm thinking of kissing him right now. My pride won't let me kaya't sinubukan kong makakaya ko pero sa bandang huli naabutan niyo pa rin ako. I got you! Sambit niya at saka niya kap mula sa likuran. Tanging liwanag na nagmumula sa ilaw na naka-install sa labas ng kanyang bakuran ang nagbibigay ng liwanag sa aming dalawa. Sinumukan kong kumawala sa kanyang pagkakayaka pero mas dalo niya lang yung hinigpitan. "'Wag mo nang subukan. Masasaktan ka lang. But I did not listen. Masyado siyang malakas kumpara sa akin. Siguro dahil lalaki siya kaya ganun. O mas matanda siya kaya mas malakas ang force na nailalabas niya sa kanyang katawan. Kaya kahit anong subo ko, wala pa rin epekto sa kanya. Hanggang sa ako na nga ang sumuko. Okay, let me go. Hindi na ako tatakbo. Saad ko habang hinihingal ako. Hindi siya sumagod. Marahan niya akong pinihit paharap sa kanya. Kitang kita ko mapangasar niya mga tingin. Humakbang siya palapit sa akin. Binitawan niya isa kong braso para mahawakan niya ako sa likod. You really think you can get away with me? Bulong niya sa akin. Halos tumindig ang balihibo ko sa aking batok. Nang maramdaman ang init ng kanyang hinigadoan. He slowly moved away. Pinagmastan niya ang mga mata ko. Ilang segundong lumipas nang binitawan niya ako. I think what he did create an awkward atmosphere between us. There is a part of me that's wanting to be held by him. He stepped back and gave me a small smile pasok na tayo. Marahan ako akong tumango sa kanya. Nauna akong pumasok sa loob ng kanyang bakuran. Sumulod naman siya. Sabay na kami naglakad sa tulay na yari sa bakal. Medyo madilim na sa era na yon. Pero ayos na ang kasama ko naman siya. Jaden, tawag ko sa kanya. Lumingo naman siya sa akin. Kinagat kong sandali ang aking ibabang labi. Hindi ko alam kung ito bang tamang panahon para sabihin ko sa kanyang tapos na ang painting na ginagawa ko pero... Wala namang mawawala kung sasabihin ko sa kanya. I finished doing the assignment you gave me. Dahil madali mong paligid, hindi ko nakita ang kanyang reaksyon. Pero nagulat ako ng marahan niyang ipulupot ang kanyang dalawang braso sa aking bewang at tinapit ako palapit sa kanya. He leaned closer to me and gave me two kisses on my cheeks. Even in the dark, I can see your beauty. Jesus Christ, what have you done to me, woman? I feel like you bewitched me. Marahan akong tumawa. How is that possible? I whispered. Hindi naman ako kasing ganda ng mga babaeng galing sa kanya. Hindi naman ako model, lalong di artista. Wala akong laban sa mga babaeng naging kasintahan mo. Shh! He put his point finger in my lips to shut me up. Don't you ever compare yourself to other women. You are incomparable, Abigail. You have everything that all of them has nothing. Pinubola mo lang ako eh. Ilang beses mo na kayang sinabi ang linyang yan sa mga naging babae mo. He chuckled. Ang bilis mo naman magselos. Gumuso ako. Hindi ako nagsiselos, no? Aminin mo na, Gail. Selosa ka. ay mong may lumalapit sa akin sa iba kasi naiinis ka. You want me to be yours and yours only. I can smell his breath and it's made me want to kiss him. Kung hindi ko lang pinipigilan ang sarili ko, sigurado ako na kanina ko pa siya hinalikan. And right now, all you want to do is to kiss me. Mahina ako natawa. You think so? He nodded. Nang kumawala ako sa pagkakahawak niya, napansin ko ang pagkunot ng kanyang loo. Kinuha ko pa ang pagkakatangon para mauna maglakad sa kanya, papasok ng bahay. Nang pareho na kami makapasa sa loob, tuminecho ako sa kwarto ko. Sinadya akong lakihan ng pagkakabukas ng pinto para makita niya agad ang unang painting na ginawa ko. He was smiling all throughout. He made it. Tuwang tuwani ang sambit. Lumapit pa siya dito at tinagod ng tingin ng painting. This is beautiful. How much is this, Gail? Nabangiti ako sa tanong niya. Humakbang ako palapit sa kanya at marahan siyang tinapik sa braso. Hindi naman ako mahal maningil kung bibilhin mo yan. Kahit talik mo lang, okay ng pambayad sa pending na yan. He loves. Hinawakan niyang braso ko at tinila ako palapit sa kanya. My arms cling to his nape as he planted small kisses on my cheeks and next to my lips. Ano sa tingin mo? Tanong ni Jaden sa akin pagpasok namin sa construction site. Inilagay ko ang aking kamay sa aking noo para magsilbing. Panakip ko sa aking may nasisilaw ng liwanag na araw. Mabilis niyang sileya sa isa niyang staff na may hawak na payong. Lumapit ito sa akin at mabilis binuksan ang payong para magsilbing lilim ko. Mainit na kasi at matas ng araw na makarating kami dito sa General Luna. Ang sabi niya sa akin kanina, hindi na raw kami pumunta dahil tanghaling na. Ewan ko ngayon kung bakit biglang nagbagong isip niya. Marahan niya akong pinaisaw sa tabi ng kanyang staff dahil natatamaan na raw ang ng araw ang ko. Nakastiblas pa naman ako ngayon. You get burned by the sun. I patted at him. Pirinig kita niya ako ng mata kaya inayos kong aking sarili. So talaga. Okay naman. The location is good. Good for you dala isipan sa pagitan ng restaurant at fitness gym. Ilagay ang bar na ito. Marami rin mga establishment sa paligid. Surely it will attract customers. He smiles. This place is so hard to purchase. Ang talagang kanuusap ay may ari ng lubang to para payagan akong bilhin to. Bumaling ako sa kanya at kumotot ang aking noo. Bakit? Kanina ba ang lubang to? From the Del Rios. Mayaman ang pamilyang iyon at dito rin nag-originate sa probinsya ng Surigao. Karamihan sa mga lupa dito sa General Luna, dating pag-aari nila. Kaya rin sila yung mama dahil sa pagbibenta rin ng mga lupa. This piece of land is their last property here. Tumangot ang wako. Sa palagay ko rin ay mahalang ang niya ng lupa. Dahil nga yung nasabi niya, ito na ang huli. Paano man napapayag? He looked at me and shrugged. Well, kinausap ko lang na masinsinan. Sinabi ko magpapatay ako ng bar at my first and second attempt. Hindi pumayag. But when I talked to the old man for the third one, sa wakas, pumayag na rin to. May isa lang siyang hiniling sa akin. Tumaas ng kilay ko. And that is, he winked at me. That would be a secret for now. Inis na hinampas ko siya sa braso na kinagulat ng mga staff niya na nakakalat sa paligid at sa ginawa ko. Ang daya mo? Reklamo ko at nagpapadyak pa. E, Inilang mga staff niya ang nabigla kundi pati na rin siya. Medyo masakit yata ang paghampas ko sa kanya kaya nahimas niya ang kanyang balikat. What is wrong with you? Naguguluhan niyang tanong. Humakbang ako palapit sa kanya at pinagtaasan siya ng kilay. Eh ayaw mo sabihin eh. Umatras siya palayo sa akin. Mukhang natatakot, mahampas ulit. Hindi ko alam kung babae ka ba talaga o dati kang kargador. Ang bigat ng kamay mo, he maintained our distance. Nang akwang itataas kong muli ang aking kamay, mabilis niyang sininyasan ang isa pa niyang staff. Kumulot ang loo ko na makitang may ito kay Jaden. Pagkahawak na ngayon, wala pang ilang segundo, humarap siya sa akin para iabotan na karol na papel. Ano to? Tanong ko pagkaabot ko mula sa kanya. Tignan mo. Imbes tuloy na tuloy ang pagsuntok sa braso niya, itinuto ko na lamang ang aking atensyon sa nakarol yung papel na inabot niya sa akin. Hindi ko pa man nabubuksan pero mukhang alam ko na ako ano ito. Designs. Yan yung dalawang napili mong design ng bar. Kaya kita sinama para mapag-usapan natin kung alin sa dalawang pipiliin. Mabilis kong binuksan ang isang papel. Noon pa man, mas, mas gusto na ako dito isa. Malinis tingnan. Di ang disenyo. Mas maging madali lagyan ng si sea. sa seaside. Disenyo ng interior. Tsaka meron pang rooftop. Mas gusto ko tong rooftop. Malapit kasi tayo sa tabing dagat. Mas mahangin. Mas makakatabit ang electricity. Tsaka mas may enjoy din ng customer ang lugar dahil mula sa taas. Makikita nila ang dalampasigan mula dito. Yung isang disenyo kasi close building. Kung yun susundin, ayos lang din naman. Pero dahil akong pinapipiling niya, Kinoko ng chance para sabihin ng pros kung ito ang gusto yung disenyo, ang pipiliin niya. You have a point. Okay, let's build this one. Napangiti ako agad. Minsan, di ko maiwasang matuwa kapag nakikita kong pinaalagan niya mga bagay na pinili ko. Napapansin ko rin ang pagsuporta niya sa akin, kahit mga simpleng bagay tulad na lang ng pagpipinta. Dahil galit ako ng architecture, kinilangan ko rin kausapin ang mismong project engineer para ako sa to sa mga bagay na gusto kong mangyari sa bar project ni Mama at Jayden. Tungkol naman kay Mama, ilang beses itong tumawag para tanungin sa akin kung kamusta ba ako dito sa Siargao. Akala ko nga hindi na siya tatawag eh. Akala ko nakalimutan niya na yung may anak siya na naghihintay sa tawag niya. Nang sumapit ang tanghalian, niyaya ko na Jayden na lumabas kami. Ang sabi niya sa restaurant ng kanyang tita Dana kami kakain. Pumayag naman ako. Masarap kasi yung pagkain doon. Naalala ko nung unang beses kong kumain doon. Busog na busog ako dahil ang sarap ng pagkain. sa Sakay ng kotse na sa si Jayden, na mismo nagmamaneho, ilang minutong tiragal namin nakarating din kami. Pagbabahan ng sasakyan, agad na ng aking paningin ng isang pamilyar na tao. Papasok sa loob ng restaurant si JC, kaya mabilis ko itong sinigawan. JC! Nang marinig nito ang boses ko, agad itong lumingon sa kinaroonan ko. Nung makita ko nito, ay agad siyang umiti sa akin at kumaway. Pero agad din naglaho ang ngiti sa labi niya na makita niya na kasama kong kuya niya. Kunot na kunot ang noon ni Jaden na numapit siya sa akin. Kailan pa kayong dalawa naging close? Tanong niya. Tiringnan ko lang siya pagkatapos ay muling ibinaling ang tiyan kay JC. hindi eh, ko alam. Kapag nakikita ko siya maganang loob ko, siguro magkaibigan kami ng kapatid ni Jaden ng past life namin. Tumakbo ko palapit kay JC. Nang ligodin ko sa si Jaden, nakita kong pagkaasar sa mukha nito. Wala siya nagawa kung di sumunod sa akin. Magla-lunch ka rin ba? Nakangiti kong tanong kay JC. Tipid itong tumango. Akala ko, ikaw lang ulit ang pumunta rito sa bayan. Kasama mo pala siya, Ania. Siya? Bakit ni kuya ang itawag niya kay Jaden? Hindi mo siya tinatawag na kuya? Curious na tanong ko. Umining naman siya. Noon tinatawag ko siyang kuya, But not now. Hindi na kami close katulad ng dati. Napanguso naman ako. Hindi ko alam kung ano nangyari sa ano na Jaden. Gusto yun ko man magtanong pero alam kong wala ako sa posisyon para gawin yun. Kaya pinili ko na lang na maging tahimik. JC, bate ni Jaden sa kapatid at marahan itong tinanguan. Tango lang din ang ni JC. Would you mind if you join us for lunch? Jaden asked. Bumuntong hininga sa JC ang kanyang dalawang kamay. Nilagay nito sa bulsa ng kanyang suot na kaki shorts at saka tumango. Okay. Nagpalipat-lipat ang tingin ko sa kanila. Na masiguro kung pwede na ako magsalita, sinabi ko na ako na ang mamimili kung anong kakainin namin. Wala naman silang sinabi kaya ako na nag-asikaso. Pagkatapos kong sabihin sa chef ko anong order namin, bumalik ako sa mesa ko sa naroon ang dalawa. Tahimik lang sila pareho at mayroong hawak na cellphone. Pareho silang abala sa pagtitipa. Sa isang simpleng pagbuntong hininga ko, binaba agad nilang cellphone na hawak nila at sabay pang bumaling sa akin. May problema ka? Tanong na Jayden. Tumango naman ako. May problema kasi ako sa mga taong hindi nag-uusap. Baka gusto niyo magsalita o magkwentuhan man lamang. Catching up? Nang marinig nilang sinabi ko, mabilis na nang kinuha mo na yung cellphone. Hindi na nila ako pinansin pa. Dumating na ang pagkain at nagsimula na kaming kumain pero wala ni isa sa kanilang dalawang bumasag sa katahimikan. Hanggang sa matapos ang aming pagkain, wala pa rin nagsalita sa kanila. Nakakapagod silang kasama, sa totoo lang. Tumayo ako sa lamesa para magtungo sa wash area. Habang naglalakad ako patungo roon, hindi ko sinasadyang isa sa mga babaeng customer ang mababangga ako sa balikat. Nagmamadali kasi itong pumasok sa loob ng restaurant. Hindi niya yata ako nakita kaya nagkabanggaan kami. Nalaglag tuloy ang kanyang bag sa sahig. Oh my gosh, sorry! Kahit siya na nakabanga, ako pa nagsori. Tinulungan ko siyang palutin ng nagkalat na gamit siya sa sahig. Hey, don't touch that. Baka marumi ang kamay mo. Mabilis kong binitawan ang kanyang gamit nang tapikin niya ang kamay ko. Sorry. Namagangat siya ng tingin sa akin. Nakita ko ang dahan-dahang panalaki ng kanyang mga mata. Napananok din siya. Yung itsura niya tila ba nakakita ng multo? Mukha ba akong multo? Who are you? Napaturo ako sa aking sarili na marinig ang tanong niya. Me? I'm Abigail. Sumagot ako kahit ang totoo'y naguguluhan ako. Hindi ko alam kung narabang bang tanongin ako ng gano'n na isang tao na ngayon ko palang nakita. Okay lang sana kung ang tanong niya eh, nagkakayalan na ba tayo noon? O hindi kaya, do I know you? Kesa sa who are you? Bukod sa weird pakinggan ng tanong niya, medyo feeling close rin siya sa part na tinanong niya ako ng diretsyahan ha? Hey, ano nangyayari dito? Narinig kong boses ng paparating na sa si JC. Umayos sa pagkakatay ang babae, lumapit sa kanya. Nang makita ng babae si Jaden, gumiti rin siya rito. Lara, I didn't know you're here. Bati ni Jaden sa babae. Oh, so her name is Lara. Pinagmastan kong maigi ang paraan ng pagkakakapit niya kay JC. Who is she? Tanong ni Lara kay Jaden. Lumapit sa akin si Jaden. Pero sinanyasan kong wag gaano dumikit dahil marami pa ang kamay ko. This is Abigail Bernardo, my soon-to-be girlfriend. Kumunot ang noon ng babae. Soon to be girlfriend? Anong kalokohan yan, Jayden? Natatawang submit ito. Oo nga naman. Ano nga naman kalokohan to bilang niya? Jayden did not laugh with her nor he smiled at her statement. Seryosong seryosong itsura nito. Nakita kong pag-iwas ang tingin ni Lara sa kanya. I am serious, Lara. And she's also the daughter of my business partner. Humarap sa akin si Jayden. Her name is Lara Del Rio, one of the granddaughters of Raul Del Rio. Naalala mo yung binanggit ko kanina? Raul Old del Rio, formerly owned the site where the bar project is located. Tumango ako ng marahan. Naalala ko yon. So this woman came from a rich family. JC, hindi mo malang ba kayo papakilala sa babaeng kasama mo? Kumunot ang nao ko sa sinabi ni Lara. Eh, kilala ko na siya. Ano bang papapakilala ang sinasabi niya? Kitang-kita ko ang pag-alangan ni JC. Ah, uh, Gail, this is Lara, my girlfriend. Nagpalipat-lipat ang tingin ko sa dalawang tao sa aking harapan. Kay JC at kay Lara. Okay, they in a relationship. Anong dapat kong sabihin? Dalawa na talaga ako maisip na sagot. Tumangu na lang ako bago nagpaalam dahil kailan ko na talaga maghugas ng kamay. Ang lagit kasi ng mga itot na ang may ko rin ang dansa. May girlfriend ka pala ang kapatid mo, no? Ngayon ko lang nalaman. Nakita kong pag-iisa na marinig ang tanong ko. Kasalukuin siya nagmamaneho ng sasakyan. Pauwi na kami ng San Isidro pagkatapos namin i-check muli ang site na. Bakit? Curious ka? You're jealous? You like my brother? Sunod-sunod niyang tanong. Nagtatanong lang ako ang dami ng sinabi. Hindi ba pwedeng nagulat lang? Why would you be shocked? Eh, gwapong kapatid ko. Normal na marami magkakagusto sa kanya. Kaya ibig sabihin normal din na magkaroon siya ng girlfriend. Eh, ikaw rin naman. Gwapo ka. Pero bakit wala kang girlfriend? Meron kaya? Sino? Mas dumawak kang kanyang pag -isi. Ikaw. Mabilis nag-arko ang dalawang kilay ko sa sinabi niya. Ha, huh, ang asumi. Di ko pa nga siya sinasagot eh. Sinagot na ba kita? Kailangan pa ba noon? Eh di ba nga hinalikan mo na ako? Hinalikan na rin kita. I saw you half naked. I saw your oh so lovely breast. And I saw your face enjoying making out with me. Hindi pa ba, ba, tayo ngayon? Ang tingin mo sa akin, fling mo lang? Ginagamit mo lang ba ako, Gail? Nag-init ang aking pisngay na marinig ang sinabi niya. Bakit ba walang filter na babig ng lalaking to? Di naman ibig sabihin na ginawa namin yon. Tayo na. Nautal pa ako na sabihin yon. Mahina siyang tumawa. Ibig sabihin, fling lang ang turing mo sa akin. Nahimigan ko ang tampo sa boses niya. Ano bang dapat sabihin ko? Okay then. Treat me anything you want. Gusto mo ako maging fling? Okay lang. Kung talagang takot ka sa commitment, pag ako maging fling mo. Bahagyang malaki ang mata ko sa sinabi niya. Why won't you let me do that? You must be joking. Bakit ka magsasettle sa isang tao na fling lang ang tingin sa'yo? Because the person who wants me to be her fling is the person that I like so much. Kaya wala akong magagawa. Lahat ang gusto niya, susundin ko. Nakagat ko ang ibabang labi ko. You like me that much? He nodded. You will do whatever I like? Once again, he nodded. Okay then, kiss me. Nilingon niya ako at mabuti ang aking mga mata. He must be studying my expression. If I was telling the truth or I was just pranking him. But no, it wasn't a prank. I really want him to kiss me. Mabilis niyang itinabi ang kanyang sakyan sa gilid ng daan. Kiralas niyang kanyang seatbelt at tumarap sa akin. You really want me to kiss you now? Nahihiya akong tumungo sa kanya. If that's okay to you, he heaved a sigh. Oh baby, I want kissing you. I'm happy to be obliged. He leaned closer to me and planted a light kiss on the side of my lips. Gusto ko man siyang halikan agad, hinintay ko na siya na ang gumalaw. And I noticed that it's just taking his time. I don't mind at all. Kahit anong gawin niya, willing ako makipag-cooperate. Inilapit niya ang kanyang bibig sa aking pisngi at hinalikan ako roon. Napasinghap ako nung maramdaman ang marahang pagpisil ng kanyang kamay sa ibabaw ng aking dibdib. Nakikiliti ako dahil tinitrace ng kanyang daliri ang korona nito. He leaned closer to me. Ilang sandali pa'y narinig ko ng tunog ng seatbelt ko. He unlocked it. Impit ako napataling ng marahan niya akong buhatin at alalayong mupo sa kanyang kandungan. Dahil ako, sa ko, agad ang matitigas niyang pagkalalaki. He was looking at me like I was a food that is ready to eat. Sinunggaban niya ako ng halik. Habang ang kanyang kamay nasa aking dibdib. I was moaning while we were kissing. We are dry humping. We are licking, tasting, exploring each other's mouth. And it feels the best nando dumating kami sa bahay, nagkanya-kanya na kami ng asikaso. Napansin kong abala siya sa online meeting, kaya hindi niya ako na siya inabala. Naligo na lang ako at saka kumain mag sa kusina. Paubos na ang pagkain ko nang pumasok siya. You didn't wait for me? He asked when one of his brow is raised. I just shrugged. Ano magagawa ko? Gutom na ako eh. Tsaka sunod-sunod yata ang online meetings mo kaya hindi na kita inabala. Pirinig kita niya ako ng mga mata. Alam ko na iinis siya sa ginawa ko. Pero yun nga ang gusto ko eh. Yung naiinis siya. Nauna ako na tapos kumain pero hindi ko agad dumalis sa kusina. Baka talagang magalit na siya sa akin pag iniwan ko pa siya. Habang naroon ako, hawak kong phone ko. Saktong meron ako mensahe na natanggap mula kay Luan. Ah, uh, Jaden, naalala mo nung binanggit sa akin ni Luan na gusto niya ako isama sa pag-island hopping? tumango naman siya. Yes, what about it? Nilapit ko sa kanyang phone ko at pinakita ang text ni Luan. Tinatanong niya kung pwede raw ba ako sa isang araw. Ano sa tingin mo? Papayag ka ba kung sasama ako? Kumunot ang noon niya. Nagpapaalam ka sa fling mo? Normal ba yun? Napasimangot ako sa tanong niya. O oh, bakit ganyan na itsura mo? Tinatanong ko lang naman kung normal yon Pumikit ako ng mariin sa huminga ng malalim. Nagtatanong ako ng maayos. Pwede nga ako sa mama? Nagpaalam ako sa kanya na sa gayon, hindi kami magkaproblemang dalawa. Pero hindi niya naman ako sinasagot ng maayos. Of course, you may. After all, you're with Luan. You are safe with her. Thanks. Mabuti naman, sa ka ng maayos. The excitement that I'm feeling is overflowing. Halos hindi ako makatulog na maayos at yung iisipin na mag-island hopping kami. Basta, island hopping lang. Hindi maliligo. Madaling araw pa lang, gising na ako. Inayos ko ng mga gamit na dadalhin ko para pagdating ni Luan, diretso na kami sa pagpunta ng General Luna. Ang aga natin na. Hadat Excited pang asa na Jaden paglabas ko ng kwarto. Okay na ba tong suot ko? Isang simpleng t-shirt na puti at itim na shorts ang suot ko. Dahil doon mas dumutong pang ng hita ko. ba ang tiyo ni Jaden at pinasadahang mabuti ang katawan ko. You look good. I liked it that you wore a t-shirt instead of a spaghetti dress. I like it when you're covering yourself. He smirked. Marahan siya nagdakan palapit sa akin at tinawakan ng aking magkamilang balikan. Because those are my eyes only ani habang haba kanyang mga mata ay nasa aking dibdib. Inangat kong aking dalili tinutok yon sa kanyang noo bago ay tinulak pa palayo. Pervert. Hindi nagtagal. Dumating na rin si luwan. Ipinaalam niya rin ako kay Jaden. I am warning the two of you. Please don't create any problem. Keep in touch. Tumawag kayo sa akin kung may kailangan man kayo. Kumunot ang noo ni Luwan. Ano ba yan, Kuya Jaden? You sounded like a father. Mabilis ni nilaniluan palabas ng bahay. Pagkasakay ko ng kanyang sasakyan, bigla siyang tumawa. Nakatingin lang ako sa kanya dahil di ko naman alam ang dahilan kung bakit siya tumatawa. Baka naman nababaliw na siya. My gosh, I can't believe it. I've never seen Jaden act like that. Ah, yun palang tinutukoy niya. Kala ko naman kung ano. Bakit iba siya ganun sa ibang babae niya? Kumunot ang noon ni Luan. Pinandar muna sa sakyan bago mali magsalita. Ibang babae niya? Kuya Jayden never had a woman before, as in wala. Kung meron mang sa kanya, siguro yun ay yung mga desperadang babae na gustong sumikat o di kaya ay gusto makangat sa buhay. Never nagkaroon ng karelasyon si Jayden. I can attest to that. Kaya nga hindi ako sanay sa para ng pag-aalaga niya sa iyo eh. Para kang isang precious gem na maingat na hinahawakan dahil takot siyang mabasag ito. Tumahimik siya sandali. Lumingon sa akin. Na makita niya nakatingin na ako sa kanya, marahan siyang tumawa you really look like her. I mean, Daniela, grabe yung features nyo. Hindi talaga nagkakalayo. Totoo ba lang meron kang apat na kamukha sa buong mundo? And you look like her very much. Pinakikinggan ko ang mga kwento niya. I am enjoying her company, honestly. Noon kasi nag-aaral ako, wala naman akong gaano kaibigan eh. Si Felix na hanggang ngayon hindi ko pa rin nakakausap. Pagparada na sa sakin ng luwan sa parking area, bumaba na kami. Merong isang lalaking kumabay sa kanya malapit sa dalampasigan. Nako, ayan na palang bangka na natin papunta sa mga isla. Dinig ko ang excitement sa tolong ng kanyang pananalita. Ngayon ka lang ba mag island hopping dito sa Siargao? Tumawa ito. Ngayon na lang ulit. Matagal na kasi nung huli ako umuwi dito eh. Medyo nagtagal ako sa Australia kaya na-miss ko ang gawain to. Dati-dati ang ibang mga pinsa namin na kasama ko pero halos karamihan nasa ibang bansa Mabuti na nga lang nandito kayo at least may makakasama ako. Ikaw ba, first time mo? Tumangu ako. That's great marami ako ipapakita sa inyo magkaganda ng lugar dito. Dalang aming mga gamit, naglakad kami tungo sa dalampasikan. Ang lalaki palang kumaway sa kanya isa sa mga bangkero na matagal niyang kakilala. Medyo may katandaan na nga ito at ayon sa kanya, nasa rin na nito ng kanilang malayang kamag-anak. Ingat na ingat ako sa pagsakay dahil ayoko mahulog sa tubig. Ang ganda ng paligid. Ang sabi ni Luan, tatlong island na pupuntahan namin. Maglagay ka na maraming sunscreen para hindi ka mangitim. Ani at saka inabot ang isang bote ng sunscreen hawak niya. Normal sa akin na pagiging maputi kaya kapag nabababad ako sa sikat ng araw, imbes pang itim ako namumula lang ang balat ko. kain pa may gumamit pa rin ako ng sunscreen para hindi magaroon ng sunburn. Bawat isa na pupuntahan namin, hindi ko mapigilang mapahanga sa ganda nito. Kumuha ko na maraming nitrato para may pakita kay mama ang lugar. Kumuha rin ako ng sariling nitrato habang ang background ko ay ang karagatan. Hapon na na kami sa ikatlo o tuning isa na pupuntahan namin sa araw na ito. Pagkababaan namin ng bangka, may isang pamilya ng mukha ako agad nakita. Nakita rin ako ng babae kaya mabilis to naglakad palapit sa akin. Nagpalipat-lipat at to sa amin ni Luan. Lara, you're here. Bati ni Luan sa kanya. Magkakilala kayo? Tanong ko habang nagtuturo sa kanilang dalawa. Hindi sinagot ni Lara ang tanong ko. Nang bumaning siyang mali sa akin, pinagtaasan pa niya ako ng kilay. Anong ginagawa mo rito? Matari niyang tanong. Kumunod ang noo ko. Island hopping? Patanong pa ang naging toro ng sagot ko. Totoo naman ni. Eh. Nandito kami para mag-island hopping. Really, ha? Huh? Saad niya at saka umirap at tumalikod. I scoff at what she did to me. Wow! Ano yun? Lumapit lang siya sa amin para malditahan ako? That's crazy! Huwag mo nang pansinin. Ganyan talaga siya. Laya del Rio is a bitch. Pag bata pa kami, hindi na kami magkasundo niyan ni. Eh. Ibang-iba ang galing niya sa si pinsan niya si Daniela. Nagulat ako sa sinabi ni Luwan Teka, pinsan siya ni Daniela? Yung Daniela na sinasabi ninyong kamukha ko. She nodded. Del Rios are rich. Magkapantay ang yaman ng mga Del Rio at Asuncion. Siguro kaya ganyan siya makitungo sa tao dahil alam niyang mayaman sila at lahat ng gusto niya yung nakakuha niya. But Daniela is the Del Rio too. Siya ang naiiba sa lahat ng mga daliyong nakilala ko. Unlike her other cousins, siya yung mabait, mapagbigay, matulungin. Lahat yata na magagandang katangian na sa kanya. Kaya gustong gusto rin siya, nila Jaycee at Kuya Jayden. Ilang taon na nga ulit si Daniela nung mawala siya? Sandaling nag-isip si Luan. Um, if I'm not mistaken, she's nine years old that time. Too young, right? But honestly, wala naman nakakaalam kung patay na nga talaga siya. Hanggang ngayon kasi, considered as missing pa rin siya dahil hindi naman natagpuan ang katawan niya sa dagat. Natahimik akong sandali. Kung hindi pa niya ako tinapig sa balikat, hindi ko pa malalaman na natunalan na pala ako. Anyway, may gusto kong itanong sa iyo. Ano ba tayo mamagitan sa iyo ni Jaden? Kasi ako sure ako na gusto ka niya. Ikaw, gusto mo rin ba siya? Guam. Pansukian and Daku. Archie Beautiful Island that we visited today. Bandang hapon. Pagkatapos namin mag-ikot niyaya ako ni Luan magpahinga muna kami sa isang tropical resort sa Pansukian. Doon na rin daw kami kakain dahil ayon sa kanya, masarap ang pagkain doon. Sigurado ako magugustuhan mo doon. Maraming puno't maraming magagandang villas. Gusto mo ba magpamasaj? My treat. Naku, Luan, hindi na. Hindi naman ako mahilig sa pagpamasahe. Tsaka hindi mo naman ako kailangan gumasas para sa akin. Nakangitisi ang bumaling sa akin you're like a sister to me now. Ano ka ba? Walang well, problema sa akin yung gastos. Ang gusto ko, mag-enjoy ka rito. Nabanggit din kasi ni Kuya Jayden na hanggang matapos ang construction ng barka, mananatili to sa Siargao. Might as well spend your days here in a very good and entertaining way. Inawakan niya ako sa braso at patungo sa bangka. Tara na, baka maiwan pa tayo ng bangka eh. Sandali lang ang naging biyahe namin patungo resort. Malapit lang din kasi yan sa huling isa na pinuntahan namin. Tama si Luan. Napakaganda ng resort na iyon. Lahat yata ng lugar ito ay tila para iso. Malayo pa lang taraw ko na ang mga villas na nakapalikot sa lugar. May mga tao na naliligo sa mababaw na parte ng dagat. Ganda, di ba? Nakangiti ang saan ni Luan. Umitiran ako sa kanya at tumango. Nang makarating kami sa pampang, bumaba na kami. Dumiretso kami sa restaurant na nagsiserve ng iba't ibang uri ng pagkain. May fresh seafood, meron din silang malaking aquarium na merong naman ng mga isda ituturo mo lang sa kusinero kung anong doon ang gusto mo. Pagkatapos yun na, sila nang bahal na mag-asikaso. Kailangan lang maghintay na ilang minuto para lutuin. Pagkatapos, isa-serve na nila sa'yo. At na, hindi naman ako ganon kagutom. Shrimp pa sa lamang kinain ko. Pinilit pa nga ako ni Luan na magdagdag pa ng pagkain eh. Pero tumanggi ako dahil baka hindi ko rin naman ito maubos. Pagkatapos namin kumain, nagpaalam si Luan na pupunta muna siya sa massage spa. Kinulit pa niya ako sa mama pero tumanggi ako. Sinabi ko sa kanya na maglilibot na lang ako sa paligid habang hinihintay siyang matapos. Basta't ang sabi ko sa kanya, kapag tapos na siya, magkita rin lang kami sa dalampasigan mamaya. Baby, look at the sand. Pretty, right? Uminto ako sa paglilakad na makita ko isang magulang na inaalalayan ang kanyang maliit na anak sa paglilakad sa buhanginan. Ang nanay ang gumagabay sa kanyang anak habang ama ng bata ang kumukuha sa litrato ng kanyang mag-ina. Mommy and baby, look at the camera. Hindi ko maiwasang mapangiti habang nakamasid sa kanila. This is the family that I imagine to be having in the future. Kahit simpleng buhay lang, basta't masaya at sama-sama kami na magiging asawa ko at anak ko. Hindi ko alam kung narunod bang isipin ang pagkaroon ng pamilya sa ganitong edad. Having a nice and complete family is my dream. Hindi ko kasi naranasan dahil bata pa lang ako. Iniwan na kami ni Papa. I haven't had a chance to spend time with him dal pagkagising ko mula sa coma ng bata ako umalis ka agad siya. Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang meron ako makita mga bangka sa gilid ng dagat. Mukhang pwedeng rentahan ng mga bangka na iyon. Kaya nagtungo ako roon para magtanong. Kasaro ko may inaayos sa tani ang isang bangkero na lapitan ko ito. Pwede ho bang rentahan ng bangka niyo na isang oras? Gusto ko lang po sana ikutin itong resort. Na mag-angat siya ng tingin sa akin imbes nang ngiti ang kanyang isalubong pagkunot ng kanyang noo ang napansin ko. Kayo lang po mamag isa ma'am? Agad naman akong tumango. Maganda po sana kung marami kayong kasama para masurit po ninyo ang binayad ninyo. Medyo mahal po kasing renta kung isa lang po kayo eh. Gumiti ako sa bangkero. Medyo bata pa ito. Ang tansya ko'y halos kaedad ko lang siguro ito. Ay mas matanda lang sa akin ilang taon. Magbabayad po ako ng buo. Nilingon niya ang kanyang mga kasama. Sige na Anton. Magbabayad naman si mami. Pagbigyan mo na. Huling biyahe mo bago ka umuwi sa inyo. Sayang din ang kikitain mo. Hindi ba nagpabili ng bagong sapatos ang kapatid mo? Tumawa ang isang bangkero. Nako, alam mo, hindi pa mapayag sa si anto na bumiyahe ng iisa lang sa ang sakay niyan. Kailangan ba pumayag yan? Muli akong bumaling sa lalaki. Nakatitigan ko siya at saka ako napansin ang kanyang itsura. Guapo, chinito na medyo moreno. Siguro dahil ganito ang kanyang trabaho kaya ganoon ang kulay ng kanyang balat. Mas mabuti siguro ko sa ibang bangka na lang sumakay. Malamig nito ang sambit sa akin. Hindi ko alam kung bakit nagiging ganoon ang trato niya sa akin. Hindi ba talaga pwede kung sa'yo na lang? Saglit lang naman ng isang oras eh. Tsaka mas gusto ko rin kasi na mag-isa lang akong sakay ng bangka. Ayoko na may kasama. Habang patuloy siya sa pagliligpit ng talit, si suliap siya sa akin. Tsaka pakiramdam ko kasi safe ako kapag siya makakasama ko sa bangka. Mukha naman siyang harmless. Hindi talaga pwede eh. Uuwi na ako sa amin. Malapit ng dumilim. Akmang aakit na siya ng bangka nang hawakan ko siya sa braso. Dahil sa ginawa ko ay napatitig siya sa akin. Nakita ko ang pagkainis sa kanyang mata kaya mabilis kong binitawa ng braso niya. He sighed heavily and nodded. Sige, halika. Napakurap-kurap ang ahay mga mata nang marinig ang sinabi niya. Nagulat pa nga ako nang ilahad niya ang kanyang kamay sa akin. Alanganin pa akong humawak doon noong una pero ginawa ko pa rin. Nang makasakay na ako sa kanyang bangka, mabilis niyang pinandarang ang makina nito. Kapit ka, paalala niya. Sumunod naman ako. Gumalaw ang bangka dahil umikot ito ng posisyon. Ilang sadali pang lumipas, tumakbo na ito papalayo sa pampang. Napansin ko ang paging tahimik ng lalaking ito. Ang mga normal na bangkero nakikita ko kanina mahiling magkwento. Ilang minuto na kaming nasa laot pero siya hindi pa rin nagsasalita. Hindi rin siya tumitingin sa akin. Matagal na bang ganito ang trabaho mo? Basag ko sa katahimikan. Hindi siya sumagot kaya hindi na ako nagkabala magtanong muli. Nakakaya baka isipin niya feeling close ako. Yumuko na lamang ako at ko ang aking mga daliri. Nagangat lang ako ng tingin na makita na mapansin tumayo siya mula sa kanyang pwesto. Lumipat palapit sa kanyang ko. Narinig ko rin ang pagpatay ng makina. Sa pagkakataong to, ihip ng hangin na ng paghampas ng araw ng naririnig ko. Papalubog na rin ang araw at sa parating iyon, malinaw na nakikita ang dahan-dahang pagbaba nito. Hindi talaga itong trabaho ko. Isa akong engineer sa Maynila. Umumilang ng probinsya para magpahinga na ilang linggo. Marahan akong tumango sa sinabi niya. Kaka-graduate ko lang sa kursong architecture sa Maynila. Nandito lang ako dahil meron akong inaasikaso. Muli na naman kaming binalot ng katahimikan. nakayuko siya at ang kanyang paringin na lamang sa sahig ng bangka. Anong pangalan mo? Talong niya sa akin. Nag-isip pa ako sandali ko sasabihin ko ang pangalan ko. Sasabihin ko ba ang pangalan ko sa taong ngayon ko lang nakilala? Antonios Emmanuel Pascual. Aniya ano at saka ng kanyang kamay sa akin. Ang tawag sa akin ng mga taong kakilala ko, Anton. Kapag sa trabaho naman, Engineer Pascual. Tinanggap ko ang kanyang kamay. Abigail Hermosa, tipid na pakilala ko. And then there's silence again. Hindi na siya nagsalita pa. Nanatili kaming tahimik habang nakamasid sa papalubog na araw. Tumayo na siya ulit para paandarin ulit ang makina. Umandar na rin ang bangka at nagpatuloy kami sa pag iikot Pabalik na kami sa resort na makalinig kami ng ingay na sasakyan na palapit sa amin. Mayroong dalawang jetski na papalapit sa amin. Magkasunod ang mga ito. Puro babae ang sakay at agad kong namukha na isang driver. Lara, mahina akong sambit sa pangalan nito. Lumapit sa akin si Anton. Kilala mo siya? Kunot noon niyang tanong. Tumangon naman ako. At base nga sa kanya reaksyon, nakita kong recognition niya kay Lara. Ibig sabihin, kilala niya ito. Paano kayo nagkakilala? Talong niya pa ulit. Napakamat naman ako sa bato ko. It's a long story. Basta I met her through a friend. Ikaw ba magkakilala kayo? He nodded. Yeah. Since we were kids. Nang tuloy yung makalapit ng Jetski sa amin, nakita kong pag ni Lara. Oh, you're here! Saan niya habang nakatingin sa akin? Nilipat niya ang kayong tingin kay Anton. With him, you look cute together. Alam ba ito ni Jaden? Nagsalubong ang kilay ko. Anong sinasabi mo? Of course! Alam ni Jaden na nandito ako. I am with Luan. She laughs. But where is Luan? I cannot see her. Honestly, this woman, I don't know what's her deal. Hindi ko siya maintindihan bakit ganun siya makipag-usap sa akin. Are we close enough to tell this talk like this? Why are you so being casual? Natahimik siya glasses sa sinabi ko. Napansin ko ang pamula ng mukha niya. Marahin na pahiyasi sa tanong ko. Hindi naman tayo close, di ba? So please, kung ayaw mo sa akin, huwag kang lumapit at magsimula ng gulo. Dahil naman ako lumalapit sa iyo. I don't even care about you. Hindi ko nga siya kilala. Kung hindi pa sinabi sa haniluan ko sino siya, hindi ko pa malalaman na may connection siya kay Daniela. Mahina siyang tumawa. You're so funny, Abigail. Huwag kang masyadong mayabang. Baka nakakalimutan mo, kaya ka lang naman gusto ni Jaden Asuncion. Dahil kamukha mo matagal ko ng patay na pinsa na sa Daniela. Walang gana akong tumingin sa kanya. Si Anton naman nakatitig lang sa akin. Mukha naghihintay na magiging reaksyon ko. Bumaling si Lara sa kanya. What can you say, Anton? Hindi ba't kamukhang kamukha siya ng kaibigan mo sa Daniela? Nagpalipat-lipat ang tingin ko kay Lara at Anton. So that explains the shock on his face a while ago. If only you were my cousin, sasabihin ko sana. You spent together just like the old times, kaso hindi naman kita pinsan. The way she looks at me, yung tipong parang nang aasar. Nakikita ah, ko sa kanyang dati kong kaklasa na si Marina. Halos pala silang pinagkaiba. Parehong masama ang ugali. Mabuti rin lang at hindi ako sa dinyala. Naliligay ko kaya na magkaroon ng kapamilyang katulad mo na sobrang sama na ng ugali. Napanganga siya na marinig ng sinabi ko. Out of anger, mabilis niyang pinandar muli ang sinasakyan jetski. ski. Binanga ang bangka na sinasakyan namin ni Anton. Nasa gilid ako at sa lakas ng impact ng pagbangga niya, nawaran ako ng balanse dahilan para tumalapon ako sa tubig. Malapit na kami sa dalampasigan pero malalim pa rin ang tubig at hindi ako marunong lumangoy. Nanginginig ang aking katawan. People kept on saying that when you fall into the water, the first thing you to do is to not panic. Pero hindi ko kaya yung gawin. Ang lakas din ang tibok ng puso ko. Nang maramdaman kong may pumulupot na braso sa bewang ko, doon ako nakahinga ng maluwag. I can feel him swimming under the shallow part of the sea hanggang maramdaman kong buhangin na naaabot ang talampakan ko. Lara del Rio! Sigaw ng lalaking na natiling hawa ko. Dinig ko ang galit sa kanyang boses. Yung tipo ng galit na handang manakit. Lara del Rio! Muli niyang sigaw. Minulot ko ang aking matat nang bumaling sa dalampasigan. Nakita ko mga tang papalapit sa aming kinaroonan. Marahan ko siyang tinapik sa braso para ipaalam na okay lamang ako. Pero hindi niya ako nilingon. All I can see that time is the rage that is evident in his expression. Habang nakatingin ako kay Anton, hindi ko mapigil ang mapaisip. Bakit kaya na kanya reaksyon sa nangyari? Bakas ang galit sa kanyang mga mata. Habang nakatingin kay Lana, nakabababa lang ang sinaka nitong jet ski. Nakatupis ng ito't konti na lang makikita ng parte ng kanyang katawan na dapat nakatago pero tila baliwala sa kanya ang tigina ng mga tao. Pagkarating sa dalampasigan, agad na may lumapit sa kanya isang nakaunuporming babae. Inabotan siya ng tuwalya. Kinuha niya ito tinapis sa kanyang katawan bago naglakad palapit sa amin. Nakaupo ako sa buhang inan. Hingal na hingal habang kinakalma ang sarili. Nasa tabi ko si Anton at panay ang tanong kung umasta ang pakiramdam ko. O oh, bakit mo ako nahanap? How dare you shout for my name, Anton? Dinig ko ang pagtaas ng boses ni lara Siya na nga ang may hindi na gandang ginawa. Siya pa yung matapang. Inayos kong sarili ko at tumayo. Mula sa dagat, tanaw ko ang paglipat ng isang bangkero sa bangka ni Anton. Sila ang nagdala ng bangka pabalik ng dalampasigan. Tumayo si Anton at masamang tingin ang binigay kay Lara. Sa lubang naman ni Lara ang tingin niya. Maya may mahinang tumawa si Anton. Wala ka pa rin pinagbago, Lara. Masama pa rin talagang ugali mo. Kailan ka kaya magbabago? Naningkit ang mga mata ni Lara sa kanya. Mas okay na masama ang ugali kaysa hampas tupa. Sagot nito kay Anton. Habang ako'y kumunot ang noo sa sinabi ni Lara. Ang mga tao sa amin paligid nagbulong-bulungan. Ang iba na pailing habang nakatingin kay Lara. Anong sinabi mo? Mahina pero mariing tanong ni Anton haba naglalakad palapit kay Lara. Naglandas ang pangamba sa mga mata ni Lara na makita ang reaksyon ni Anton. Baka nakakalimutan mong ginawa ng ama mo sa ama ko at sa pamilya namin. Kayo ang sumira sa hanap buhay ng aming pamilya. Sinira niyo ang ngalan ng aming pamilya ng sagayon. Kayo ang pagkatawalaan ng mga tao. Tapos ngayon ang lakas ng loob mong sabihing hampas dupa ako, nakita ko ang panginig ng kamay ni Lara. Bago pa man makakabang muli si Anton, mabilis kong hinawakan ang kanyang braso. Masama ang tingin ibinigay niya sa akin, pero hindi ako nagpadala doon. Sinalubong ko ang kanyang tingin sa kamarahan akong umiling. Hinigpitan ko ang pagkakahawak sa braso niya, tinila siya palayo kay Lara. Nang sa wakas, nasa likuran ko na si Anton. Ako naman ang humarap kay Lara. Why did you do that? I maintained my deadpan look. Kahit na inis ako sa kanya at sa ugali niya, alam ko, kailangan ko pa rin kumalma. Nang mag-angat siya tingin, mas nalo ako na curious kung ano ba talagang ginawa ko para pag niya ako ng ganito. Mukha ka naman nakapag-aral. Galing ka sa isang mayamang pamilya dito sa Siyorgao. Himinto ako sa pagsalita para huminga ng malalim. Hindi ko alam kung anong ginawa ko sa iyo para tratuhin mo ko ng ganito. When I first met you, I thought we'd be good friends. Dal boyfriend mo si JC. Huwag mong bangitin ang para ni JC. Wala kang karapatan. Tumitiling bit niya. Mas nalo pang ang aking noo. Hindi kita maintindihan. Hindi ko maintindihan ang ugali mo. ko na sana ako nang bigla ko makita ang ilang taong paparating. Nanatili ako sa kinatatayuan ko habang hinihintay silang makalapit. Ano nangyayari dito? Tanong ng lalaki na una sa paglalakad. Mabuti ito at gwapo. Kung susulihin ko ito dito base sa kanyang itsura, masasabi kong ilang taon ang tanda nito sa akin masdan kong mabuti ang kanyang kasuotan at napansin kong halos lahat ng iyon branded. Kaya naisip kong nakangat ito sa buhay o baka ito ang may-ari ng resort na ito. Dumiretso ang kanyang tingin sa akin. tirin na magnet ang kanyang mga mata dahil halos ilang minuto siya nakatitig sa akin. I'm Aaron Del Rio. May I ask what's happening here? Lumapit sa kanyang isang nalakit may binulong dito. Bumuntong hininga siya bago tumangutang mo. He is also a Del Rio. Kaano-ano siya nilara, kapatid? Pinsan? Ang mga lalaking kasama nito pinaalis ng ibang mga tao na nakikiusyoso sa pangyayari. At nang kami nilang naroon, binilingan nito sa si Lara. What have you done this time, Lara? Sinamaan ni Lara ng tingin ng lalaki. Why do you care, Kuya Iron? Hindi e, naman kita kapatid para pagsabihin ako sa harap ng mga itaong to. Ang mga kaibigan ni Lara nantili pa rin sa kanyang likuran. Marangin na haplos sa kanyang likuran na parang pinapakalma siya ng mga ito. For Pete's sake, Lara. Pwede ba? kung gagawa ka ng gulo, huwag mo na gawin sa matang lugar. You are a Del Rio. Did you do that? You are such a disgrace in our family. Napakurap-kurap ako ng aking mga mata nang marinig ang sinabi ng lalaking Aaron ng pangalan kay Lara. Even Lara was shocked to the statement na mula agad ang mukha nito tila maiiyak na sa sobrang sama ng loob. Humarap sa amin ni Anton ang lalaki. Pasensya na kayo sa pinsan ko, Anton, at naroon na sa iyo, Miss Abigail Hermosa. Tumangon naman siya. Abigail, sana mapatawa yung pinsan ko sa ginawa niya sa inyo. She is just a spoiled brat. Masyadong na baby ng kanyang mga magulang kaya ganyan ang ugali. Damn you, Aaron. Gigil na tili ni Lara sa kanyang matatandang pinsan. Inarap siyang mali ng lalaki. Kuya Aaron, call me kuya. I deserve respect. Tumulo ang luha ni Lara. Mabilis itong pirunasan ng luha sa kanyang pisngi. Isusumbong kita kay daddy. Aaron chuckled. Go ahead para malaman ng ama mo ko anong kalukuhang ginawa mo sa turista na nagbabakasyon sa resort na pag-aari ni Lolo. Ayaw mo naman sigurong malaman to ni Lolo, hindi ba? Halos magpapadyak sa ineselara, si Ang mga kaibigan niya ang siyang humila sa kanya palayo sa amin. Sa hindi kalayuan nakita ko si Luan, tumatakbo patungo sa amin. Hindi pa man siya nakakalapit sa amin pero huminto siya sa pagtakbo at nagpalipat patang ang kanyang tigan sa aming tatlong na Anton, Aaron at ako. Luan Saldivar? Tanong ni Aaron sa kanya. Alanganin siya kumiti kay Aaron maging kay Anton. Nang sa wakas makalapit siya sa akin, mabilis niya ako hinawakan sa akin magkabilang ang balikat. Gail, anong nangyari sa iyo? Bakit kanya nang itsaw na mo? Ito ang mahirap sa lahat, ang pagpapaliwanag sa nangyari. Paano ko ba sisimulan? Kasalanan ni Lara kung bakit nangyari sa kanya ito. Pasensya na. Pagsasabihin ko pinsan ko para hindi na ito maulit. Si Aaron ang sumagot. Humugot ng mula ni Mahindi nga si Luan. Humarap sa kanya. Honestly, I don't know what's her deal. Kung may inggit siya kay Daniela hanggang ngayon, please naman. Pakisabi sa pinsan mo, huwag nang idadamay si Gail. Hindi porket kamukha ng kaibigan ko sa si Daniela, ibig sabihin, pwede nang pagmalitahan si Gail. Natahimik si Aaron. And you? Anton, ano ginawa mo? Hinawakan ko si Luan sa braso. He is the one who saved me. Luwan. let's stop this. Let's just go. Luan sighed heavily and nodded. Mabuti pa nga. Dapat hindi na lang kita dalila dito. Nagsisipa ako. You shouldn't have met these people. Mabilis tumalikod si Lungan at wala akong nagawa kundi sumunod sa kanya dahil hawak niya ang braso ko. Lumingon ako para kumaway kay Anton. Pero mukhang wala siya sa mood. Hindi man lang siya ngumiti o tumango. Nakatitig lamang siya sa akin habang papalayo ako sa kanya. Nakasakay na ako sa bangka na sakayan namin pabalik ng General Luna na makita ko isang lalaki. Tumatakbo palapit sa akin dala ang bag ko. Sa dami ng tumatakbo sa isipan ko pati gamit ko, hindi ko alam kung hawak ko pa ba. How do you feel? Tanong ni Luan sa akin. Tipid ng umiti. Eto, nilalamig. Nabasa eh. She gave me a concerned look. I still don't get everything that's happened. Kaya kailangan mo ikwento sa akin ng lahat, Gail. Saka hindi ka pwedeng umuwi ng basa ang damit mo. Magkagalit sa akin si Kuya Jaden. Tumango ako sa kanya. I will tell you while we're traveling back to San Isidro. Just give me time to process everything now. She sighed and tapped my shoulder. I'm sorry, Gail kung alam ko lang na mangyayari ito, sana hindi na lang ito yung resort na pinuntahan natin. Though it's not your fault, hindi ko rin naman alam na mangyayari yun eh. Pareho kaming tumahimik habang pa -uwi. Madalim na na nakarating kami ng General Luna. Bago kami bumiyahe pa uwi, dumaan muna kami sa isang coffee shop para pag-usapan ang tukol sa nangyari. Saktong mayroon ding CR doon kaya nagpalit na ako ng damit at nag-ayos sandali. That Aaron Del Rio you saw earlier was the only sibling of Daniela and Antonio Pascual was her best friend. Kumunod sandali ang aking noo. Akala ko ba ikaw ang best friend ni Daniela? Tumango siya. Yes, I think I am. Pati na rin si JC, best friend ni Daniela. Pero si Anton, siya ang takbuhan ni Daniela kapag meron siyang problema. Noong mga bata pa kami. Ang kaso meron nangyari kaya nagkalayo sila. Naalala kong binigit ni Anton kay Lara kanina. Tungkol ba yun sa hanap nila at ng mga dalariyo? Nanlaki ang mga mata ni Luan. Oh my God, paano mo nalaman? Narinig ko kaninang sinabi ni Anton noong nagkasagutan sila ni Lara. Sumandal si Luan sa likuran ng kanyang upuan at napaisip. Ang tagal na noon, pero hanggang ngayon malaki pa rin epekto ng ginawa ng ama ni Lara sa pamilya ni Anton. Kaya hindi ako magtataka kung malaki ang galit niya sa mga daliriyo. Gusto ko sanang itanong ang tungkol doon pero pinili ko na lang na manahimik. But he saved you, right? I nodded. Oo, oh. hindi naman kasi ako marunong lumangoy eh. Kundi dahil sa kanya hindi ako makakaligtas. Lay one side. Buti na lang nandoon siya. Kung sakaling di ka naligtas, sigurado ako, isusumpa ako ni Jayden. Mahina ako na tawa sa sinabi niya. She put his arms across her chest and looked at me. I know you're confused about things that's happening to you. You really look like her. At hindi ako magtataka kung iisipin nga nila na ikaw si Daniela. Bumangon siya sa pagkakasandal. Bahagyang dumukwang sa lamesa. Yumuko ko ng bahagya at kinuhang plastic bag na may lamang kape at sumimsim na doon. Nang mag-angat ako ng tingin ay nakatitig pa rin siya sa akin. Hindi kaya ikaw nga talaga siya? Napaisip ako sa dalis sa sinabi ni Luan. Napatitig ako sa aking baso. Iniisip paano kung ako nga si Daniella. Pero agad din akong umiling. Masyadong malabo dahil meron akong pamilya. I have my parents at kahit nahiwalay sila at least alam kong meron ako mga magulang. Ikaw talaga ako anong iniisip mo? Naiiling na saad ko kay luwan I wish you are, Daniella. I wish you did not lie that early. Siguro ngayon, baka isa na rin siyang artist. Kumunot ang loo ko. Artist like painter, ganun ba? Tumango si Luan. Bata pa lang kami, pangarap ni Daniela maging isang painter balang araw. Bata pa lang kami, magaling na siya mag-drawing. Ilan na banggit niyang pangarap niya ng bata kami. Pero gusto niya pa rin maging isang housewife. Habang patuloy ang pagmulat ng aking kaalaman tukol sa pagkataon ni Daniela, hindi ko maiwasang humanga sa kanya. Ang sabi nila, siyam taon siya ng aksidente siya at wala sa dagat. Siguro talagang mahal naman sa ng mga tao dahil hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakakalimutan ng mga ito. Nang maubos naman namin ang kape, ng kape, lumabas kami na siya para magtungo sa parking area kung saan iniwan ni Luan ang sasakyan niya. nag ako kay Jayden na pauwi na kami. nag din siya kaagad at ang sabi niya, mag-ingat kami pauwi dahil madilim na. Thank you for today, Gail. At pasensya na rin sa nangyari kanina, ha? Gumiti ako kay Luan habang inaabot ko mga gamit ko sa backseat ng kanyang sasakyan. Huwag mo nang isipin yon, ayos lang naman ako eh. Wala nangyaring masama sa akin kaya makakainga ka ng maluwag. Tumawa siya na mahina. O oh, ayan na ang knight in shining armor mo. Sinusundo ka na. Ngumuso si Luan sa aking likuran. Nakita ko namang tumatakbo palabas ng gate sa Jayden. Napangiti ako habang nakatingin sa kanya. What's with that smile? He asked at the moment he stopped in front of me. Nagkibit balikat ako. Nakangiti ako kasi natutuwa ako sa iyo. He stood straight. Why? What did I do? Ano nakakatuwang ginawa ko? Luwan sighed. Hi nako, Kuya Jaden. Hindi rin natang excited ka makita si Abigail, ano? Daig ba pang isang linggo na hindi siya nakikita? Kailan may pagsunto sa labas ng gate? Tanong ni Luwan sa Kaomira. Ganun talaga, Lu, kaya dapat ikaw, naghahanap ka rin ng lalaking susundo iyo. She scoffed. Nako, hindi na, no? Ayos na naman ako mag-isa. Strong independent woman yata ang pinakamaganda mong pinsan, no? Hindi ko kailangang lalaki sa buhay ko. Tumaas ng kilay sa si Jaden, kasabay ng pangisin nito. Okay lang yan, Lou. Damahin mo muna ang grieving stage mo tapos next month at ka ng kasal na ex mo. Natigilan si Luan sa sinabi ni Jaden. Automatic kong sumama ang itsura nito at tumalim ang mga mata habang nakatingin kay Jaden. I think Jaden hit something in her. Hindi umimig si Luan. Mabilis na kanya kanyang sasakyan. Bago siya umalis, bumaling siya sa akin at umiti. Pakiramdam ko pinipilit niya ang kanyang sarili. Nakita ko rin ang pangilid ng luha sa kanya mga mata. Salamat ulit sa pagsama mo sa akin, Gail. Isang marahang tango lang ay sinagot ko. Hindi na siya nagkaksaya pa ng segundo. Mabilis siyang pinasibad ang kanyang sasakyan paalis. Humugot ako ng malalim hindi ng hininga habang nakatanaw sa sasakyan nitong mabilis ang takbo. Si Jada naman nakatitig lamang sa akin. Bakit parang problemado ka? Tanong niya. Walang ganang ko siyang tilingnan. Agad siyang umatras, tila pinag-aaralan niyang reaksyon ko. Bakit? Tanong niyang muli. Hindi ko man alam ko ng istorya ng buhay pag-ibig ni Luan pero sigurado ko nasaktan siya sa sinabi ni Jayden. Really Jayden? Hindi ka malang nagdahan-dahan sa sinabi mo sa pinsan mo? Kumurot ang kanyang noo. Ha? Alin doon? Mukhang sensitive topic yung binagit mo sa pinsan mo eh. She is offended with your statement. Nag-isip siya sandali. Iniaan ko siya mismo makarealize sa sinabi niyang mali sa pinsan niya. Ahayon tungkol ba sa ex niya? Huwag mong problemahin yun. Sali na siliwan na inasar ko siya tungkol sa bagay na yun eh. Mukhang hindi pa siya sanay. Nakita mo ba yung reaction ng pinsan mo? She is offended. She's hurt. Tapos ikaw hindi ka man nag-sorry. I'm kind of disappointed at you, Jaden. Muli ako bumuntong hininga bago na unang naglakad papasok sa loob ng gate. Dumiretso ako sa kwarto para ayusin ang mga gamit ko. Naligo na rin ako habang nagsashampoo na patayin ako sa gawin ng salamin sa loob ng banyo. I started my face while thinking of Daniela. Kung buhay pa siguro siya ngayon, maaari kami magpagkamal ng kambal. Kung buhay pa siya ngayon, sigurado ako wala ako dito. Jaden loves her so much. For sure, he will choose her over me. I shook my head rapidly and slapped my face repeatedly. Kailangan kong tigilan ng pag-iisip sa mga ganitong bagay. Bilisan ko ang pagligo ko. Sa loob na rin ako ng banyo, nagbihis ng damit pang bahay. Paglabas ko ay nakita ko na -opo sa working school ko sa si Jaden habang nakatayon sa painting na kasarikuin ko sinisimulan. Jaden? Tawag ko sa kanyang atensyon. Napansin ko kasi masyado malalim ang iniisip niya. Paglingon niya sa akin, agad siyang umiti. Oh, tapos ka na pala. Naglakad ako palapit sa kanya habang tinutuyo kong aking buhok. May kailangan ka ba? Nagtatakang tanong ko sa kanya. Umiling naman siya kaagad. Tinas ang kanyang kamay para abutin ang kamay ko. Humawak ako roon. Marahan niya ako ng sa pagupo sa kanyang kandungan. Teka, basa pa yung buho ko eh. Kinuha niya yung towel sa isang kamay ko at sana nagpunas doon. Are you still upset? I'm sorry. Pakiramdam ko na tunong puso ko na marinig ko ang sinabi niya. Pumihita ko ng upo para mapaharap ako sa kanya. I put both of my arms on his nape. Ang kanyang kamay naman nasa bewang ko. Bakit ka sa akin nagsasorry? Dapat kay Luan. Kasi siya yung nasasaktan mo. He lightly nodded. Bumitaw isang kamay niya sa akin at mabilis niyang kinuha ang kanyang phone sa bulsa ng kanyang suot na shorts. May pinindot siya at pagkatapos rin niya sa kanyang tenga ang phone na hawak. What are you doing? Imbes sagutin ang tanong ko, pinakita niya sa akin ang screen ng phone niya. Napangiti ako na makita ang tinatawagan niya si Luhan. Sumagot naman ka agad ito. Put her on a loudspeaker. Mahinang utos ko. Sinunod naman niya ako kaagad. What do you need? Malamig ang boses ni Luan. Jaden sighed. About what I said earlier. Gusto ko humingi ng pasensya. I shouldn't have said that. Sandaling tumahimik ang kabilang linya. Ilang sandali pa'y narinig kong buntong hininga ni Luan. I understand. You know, it's my fault why Lance cheated on me and why she chose to marry someone else. I understand, kuya. She replied. Iritusan ka ba ni Gail na magsorry sa akin? Nagkatinginan kami ni Jayden. No, she did not. She was upset because of what I did. And I think mababagaan ko ang kanyang loob kapag humingi ako ng pasensya sa iyo. Luan laughs. Iba ka na talaga, Kuya Jayden. Hindi ka na tulad ng dating malamig ang pakikitungo sa iba. Hey Kedo, stop that. Nakapag-sorry na ako. Okay na yun. Bye. Hindi yan na inintay pa ang sasabihin ni Ruan. Siya na mismo pumatay ng tawag. Mukha nga rin siya nagmamadali. Ines na pinalo ko siya sa braso. Bakit mo naman binabaan ng tawag yung tao? Sinimangutan niya ako. Okay na yun. Nakapag-sorry na ako. Inawakan niya ako sa bewang at pinatayo na natiling na kasi mangot. Di ko tuloy alam kung tatawa o maiinis sa kanya. Maya may tumunog ang phone ko. Nakatanggap ako ng mensahe kay Luan. Si Luan yan no. Talong agad niya sa akin. Tumango ako at binaba ang phone ko at saka lumapit sa kanya. Niyakap ko siya tumingkid para halikan siya sa pisngi. Nakita kong unti-unti pagsili ng sa kanyang labi. Thank you. Sambit ko habang nakayakap sa kanya. Amok ah, ako ay nakabuon sa kanyang leeg kaya amoy na amoy kong kanyang pabango. That's the scent I would be wanting to smell forever. Gustong gusto ko talaga ang amoy niya. You're welcome, baby. Do you feel better now? tubango naman ako. Pagkatapos namin kumain apuna ng hapunan ng hindi pa kami sa may sala, nanood kami na isang movie pampaantok dahil maaga pa rin naman. Nang matapos ang palabas, wala namin sandalawang tumayo. Nakaiga ako sa kanyang hita. Habang ang kamay, sinusok na yung aking buhok. I met Daniela's brother and former best friend today, Aaron Del Rio and Anton Pascual. Panimula ako. Pero tinuloy niya rin ang pagsuklay sa aking buhok. Makalipas ang ilang minuto. Tell me more about it. Ikinuwento ko sa kanya ang buong nangyari sa akin na nasa Pansuki and Resort kami ni Luan. Sinabi ko pati ang giriwa sa akin ni Lana. Hindi naman ako si Daniela eh. Pero bakit ang lalim ang galit sa akin ni Lala? I just don't get her. Gusto mo ba kausapin ko si O Umiling ako kaagad. Hindi na kailangan. Napagsabihin na naman siya ng kuya din ni Daniela eh. It is kind of funny and saddening that every single time they look at me, si Daniela ang nakikita nila sa akin. I bet she's really a great kid back then. I wish she did not die. Bumangon ako sa pagkakahiga para tingnan na reaksyon ni Jaden sa sinabi ko. I thought he would get mad but he did not. Gumiti pa siya sa akin at marahang tilapik ang kanyang balikan para doon ako humiga. As much as possible, I don't want to compare the two of you. The Daniela de Rio that I know died many years ago you are alive, Abigail, and you are here by my side. What matters to me right now is the present, and you are in my present. Come here. Umusod ako sa tabi niya, pero hindi ako humiga sa kanyang balikan. Tumitig ako sa kanyang mga mata, at ang aking kaliwang kamay para haplusin ang kanyang pisngi. His eyes were fixated on my face. Palipat-lipat ang tingin doon sa aking mga mata, ilong at labi. I love you. Mahinang bulong ko sa kahit siya sa si labi. He responded to my kisses. Hindi tumagal ang halika naming dalawa, nang lang aming halikan, kumigana ako agad sa dibdib niya. Hinaplos niya ang aking braso. Kailangan ko ba talagang sumama? Hindi ba pwedeng iba na lang ang partner mo? Nakangusong pakiusap ko kay na habang patuloy pa rin ako sa ginagawa kong painting. Narinig kong kanyang pagbuntong hininga. Hinawa ka ang aking balikat at marahang minasahe yon. Gail, kapag hindi ka pumunta, wala akong ka-partner. Don't tell me I could find another. Ayoko ng iba. Ikaw lang gusto ko. Huminto ako sa aking ginagawa at pansamantalang ibinabasa sa ng gamit, ang pain purse na hawak ko, tsaka humarap sa kanya. Ilang beses nang binagin ito sa akin kung hindi ako nagkakamali, pang apat na beses na ito ngayon. Pinipilit niya ako sumama sa last practice ng wedding entourage para sa kasal ng kanyang ama. Nahiya naman akong pumayag dahil una, sino ba ako para sumali sa isang family event? At pangalawa, hindi naman ako importanteng tao para maging kapartner niya. I am a nobody. Natatakot din ako na baka maging sentro kung atin siya ng mga bisita sa kasal ng kanyang ama. Jaden is popular especially to rich people. For sure they'd ask him kung sino ba ako sa buhay niya. Find another partner, Jaden. I can't. Bukod sa marami pa akong kailangan tapusin na painting, nahiyarin ako sa pamilya mo. Hindi ko sila kilala. Oh, but you've met the three of them already. Janina, my sister. JC, which is my half-brother. And Luwan my cousin. Huwag kang mag-arala, Gail. Ako mismo ang papakilala sa iyo sa kanila. Yun ang kinatatakot ko, ang makilala ang pamilya niya at nanduloyan na makapasok ang mundo niya. Paano kung hindi na ako makalabas doon? I have lots of plan in my life. Hindi kasama sa plano kung manatili dito sa Pilipinas. My plan is to go abroad, find my dad, and live with him. I don't want to stay here. Jaden, Gail, please, he pleaded. Please, minsan lang ako humingi ng pabor. Please, pagbigyan mo na ako. I really need you to come. At bukod sa mga naon akong kinatatakutan, meron pa akong isa na hindi ko alam kung paano ko lulusutan. Kapag ganito siya, paano ko tatanggi? Kung ganito siya humingi ng pabor. It's as if his eyes are talking to me, telling me that I should come with him. Ang bilis niyang makuha loob ko. Ang bilis niyang baguhin ng isip ko. At hindi ko alam kung tama ba ito nararamdaman ko o dapat na akong kabahan. Tumangu ako ng marahan. Okay, I'll come with you. Yes, he shouted with me. But please don't introduce me to your family. Do not initiate. Kapag nagtanong sila, just answer them. Hindi ako mahilig makapag-socialize sa ibang tao, Jaden. Pinapaalala ko lang sa'yo. Sunod-sunod ang kanya naging pagtango. Umayos siya ng tayo at sumuludo pa sa akin. Yes, ma'am. I rolled my eyes at him and then turned my back so I could continue doing the painting. He will love you for sure. nag balikat ako. Or not. Naalala mo ba sinabi ng na nakatatandam mong kapatid sa akin noon? She thought I'm screwing you for your money. Language, Gail. Itirikom kong aking bibig. Ayoko nang isipin na ng perang habol ko sa iyo. He nodded. I am sure they wouldn't think of that. You came from a good family, with good financial background. I scoffed. Okay, sabi mo eh. Narinig ko ang kanyang pagbuntong hininga. Please do not make this hard for me. Bumaling ako sa kanya at saka mise We'll see. Mas dalo yata siya na stress ngayong araw dahil sa attitude ko. Walang gana siyang na mabasang kwarto ko. I immediately felt the guilt. Ibinaba ko muli ang paintbrush at tumayo sa upuan. Nasa po ko ang aking mukha gamit ng aking dalawang palad. Gusto kong humabol sa kanya sa labas at tumingin ng pasensya pero iniisip ko rin na dapat hindi ako magpa-apekto sa ganoon kasimpleng bagay. I should not get attached too much. Naglakad ako patungo sa banyo at naghilamas ang mukha. Sasama ba talaga ako sa kanya? Anda ba akong muli na humarap sa ibang tao? Dalawang linggo na nakalilipas mula nang pumunta kami ni Luan sa Pansuki and Resort. Isa sa mga napansin ko sa tuwing lalabas ako makikipagkilala sa ibang tao. Palagi nilang nauwi sa hindi magandang pangyayari. Magnet yata ako ng kamalasan ni. Eh. Am I cursed? Habang nakahiga ako sa kama ng bandang tanghali, tumunog ang phone ko. Mabilis akong bumangon para abutin yun at sagutin kung sino man ang tumatawag. Hello? Hindi ko tinignan ang caller ID kaya wala akong ideya kung sino ito. Hey Abigail! Boses ni Luan na sumalubong sa aking tenga. Hindi ko alam kung bakit malakas ang pakiramdam ko. Naiiyaan niya rin ako sa wedding event ng daddy ni Jayden. Hmm, bakit? May kailangan ka? Tanong ko. Kunwari, wala akong alam. Ano kasi, si Kuya Jayden, walang partner sa entourage sa kasalan daddy niya. Kulang kami sa bridesmaid. Baka naman pwedeng ikaw na maging partner niya. Total naman related kayo sa isa't isa. -tisa. As his partner, syempre. I knew it. I knew she would say that. Pero partners, ano ibig niyang sabihin sa salitang partner? Partner in business or partner in life? Hindi kasi ako sigurado eh. Nahiya ako sumama dahil di naman ako kilala ng kapamilya ninyo. That would be the best event and best place para makilala mong pamilya namin. If I'm not mistaken, kumpretong darating lahat sa poda ng mga kastilyo. Napakamot ako sa aking bato. Yun na nga, hindi kasi ako sanay sa mga ganyan eh. At saka, di naman ako girlfriend ni Jaden para ipakilala niya sa pamilya ninyo. Nahihiya ako. Ayoko namang masabihan ng kung ano-ano. Tumahimik si Luan sa kabilang linya. Did I offend her? Bumagsak ang aking balikat. Sana naman hindi lang ilang sandali pa. Narinig kong kanyang mahinang pagtawa. Abigail, ako na nagsasabi sa'yo. iyo. The Castillos are great. Alam ko iniisip po dahil mayaman ang pamilya namin. Matapobre ng karamihan. But no, I could guarantee you that. Kaya nga kailangan mong subama para mas makilala mong pamilya namin eh. For sure they like you. Yun din ang sinabi sa akin ni Jayden. Will they really like me? Kahit hindi kasi nga man ng pamilya ko ang pamilya ni Jaden. Hindi ba nila ako i-judge? Please, umatan ka na sa practice para makita na kita ulit. Gumiti ako bago sa magod. Pag-iisipan ko, Lou. Pagkatapos ng usapan namin, pinatay ko na rin ang tawag. nag ako lumabas ng kwarto para sana pumunta sa kusina dahil kukuha ako ng tubig. Sakta naman nasa living room si Jayden. Nakaupo sa sofa habang hawak niya ang kanyang laptop. Mukhang busy rin siya dahil doon lang nakato ng kanyang atensyon. Pagdating ko sa kusina, kumuha ako ganda ng tubig sa fridge. Dala-dala ko ang baso palabas ng kusina. Nang dumaan ako muli sa living room, hindi pa rin ako napansin ni Jaden kaya huminto ako sa mismong tabi ng sofa at tumikim. Nagulat pa siya na makita ako. Oh, sorry, hindi kita napansin. Ngumiti ako. You are too focused on what you're doing. Binaba niya ang kanyang laptop sa lamesa at umusod sa bandang gitna ng sofa. Marahan niyang tinapik ka medyo malaking espasyo para doon ako umupo. Yumuko ako para ibaba ang baso sa lumesa. Nilayo ko ito ng bahagya sa laptop niya imbes sa sofa ako maupo. Lumapit ako sa kanya at sa kandungan niya ako pumesto. Ngumiti siya at mabilis ako niyakap. Para akong baby na inaalagaan niya. Hinalikan ko siya sa pisngi kaya mas lumuwag ang kanyang ite Can I ask you a question? He looked at me and gave me a small nod. About your dad and mom, bakit sila naghiwalay? He bit his lower lip lightly and touched his chin. Mm, that's a tough one. Well, talaga siguro kapag tao ay hindi para sa No matter how much they try to make it work, it won't work. Kung ang na makita Someone is fishing an in information. O Yeah, because I wanna know why. He sighed. Sometimes it is really better to get go of someone that you don't love in the very beginning. Nagsalubong ang kalikid ko sa labay sa kurusidad. They don't love each other? He nodded. My father was forced to marry our mother. It was an arranged marriage made by our grandparents. My mom was in love with her high school boyfriend. Well, my wed, Jace's mom. Tinitigan niya ako. Dapat si Tita Amera talagang pakakasalan niya. Ang kaso, wala namang magawa ang dad ko noon dahil bata pa siya. It was so sad for him, but at some point, I'm happy that he married my mom. Dahil kung hindi, wala rin kami ni Ate Janina dito sa mundo. Is it okay to you na pakasalan ng dad mo ang mom ni JC? He smiled and nodded. Of course. All I wanted right now is to see him happy with his decisions. Yun naman ang importante. Marahan kong saluklay ang kanyang buhok. Paano kung dumating sa punto na mangyari din sa'yo ang nangyari sa parents mo? Kumunot ang kanyang noo. What do you mean? That they'll pull me in the marriage situation that won't happen to me, Abigail. You know how rich I am, and I know how to manage to reach the top using my own capabilities. I will marry the woman whom I truly love, we will make lots of babies so we can have a big family. I will shower my wife with all the love she needs, and I'll give all the needs and wants of my children. That's your plan for the future. I asked. He nodded that is my plan for us. You're nervous. <laughs> Kasalukuyan kaming nasa loob ng isa niyang kasasakyan. Pumabiyahe patungong General Luna para sa practice sa mga kasali sa entourage sa kasal ng kanyang ama at ng ina ni Jason na si Amarely Gaspi. Sa Santo Tomas de Villanueva Parish Church ang practice dahil doon mismo gaganapin ang kasal ng mga ito. At eto ko, kalina pa inam na inam ng tubig dahil kalina pa rin kumakabog ng malakas ang dibdib ko. Relax, Gail. Hindi ka rin nakakainin. My family members are great. I gave him a smug smile. Ewan ko ba? Di ko alam ba't ganito ang nararamdaman ko. Kahapon ko pa pinakakalmang sarili ko pero hanggang ngayon, kabado pa rin ako. Imbes i-comfort ako ni Jaden, tinawanan lang ako. Pagkahinto na sa sakyan sa parking area ng simbahan, pinaypen ko ang sarili ko. Marahang tinapik ang aking dibdib. Kaya mo to, Abigail? Pagbaba ko na sa sakyan, agad ni Jaden ang kanyang kamay sa akin. Tinanggap ko naman iyon. Baka sakaling kumalma ako kapag nalatili ako nakahawak sa kanya. Gail! Nang tumingin ako sa labas sa simbahan, nakita ko agad si Luwan na kumakaway sa akin. Tumakbo pa ito patungo sa amin. Mabuti naman sumama ka kung hindi magmumukhang kawawa itong si Kuya Jaden. Imposible mo mukhang kawawa yan. Sigurado naman ako magagawa ng paraan kung sakaling hindi akong sumama sa kanya rito. Maraming babaeng willing mag-volunteer para maging partner niya. Tumaas ang kilay ni Luan. At papayagan namang iba maging kapareha ni Kuya Jayden. Hindi ako agad nakasagot. Bumalik ako kay Jayden at nakita ko nakataas ang isang kirin ito. Alatang hinihintay niya ang sagot ko. Muli akong tumingan kay Luan. Siyempre hindi. Hindi ko nalilingon sa Jayden pero nakita ko sa gilid ng aking matang umiti siya. Kuya, iramin ko muna itong si gail ha. Kalina pa kasi niya hinihintay iba namin mga kamag-anak eh. Gusto nila makilala ng isang babaeng nagparambot sa puso ng isang Jayden Xavier Castillo. Jaden chuckled at Luan's statement. Kinawit ni Luan sa braso kong kanyang braso at naglakad na kami papasok. This is it. Wala nang atrasan to. Bahala na ako anumang kalabasan ng meet and greet ko sa kanyang pamilya. Pagpasok namin ni Luan sa loob lahat ng naroon na pabaling sa amin. Luan, is that her? Tanong isang magandang babae, mahabang buhok. Katabi nito ang kapatid na babae ni Jaden na sa janina kaya bahagya ako nakaramdam ng kabab. Janina recognized me immediately. She gave me a light nod and a sincere smile. Ang tatlong babae sa tingin ko'y pinsan ni Jaden patakbong lumapit sa amin. Napansin ko mga bata pa ito. Tanging kami lang yata ni na magkaedad sa mga naroon. Nagpakilala mga ito sa akin at nakipagkamay pa. Pare-parehong magaganda ang mga ito. Halatang anak mayaman. Basta, Ate Gail, Kapag nalito ka sa aming tatlo, palagi mo titignan ang buhok namin. Itong curly ang hair si Avi. Itong tuwid naman at may mahabang buhok si Queen. At ako naman na maikli ang buhok, I am Maggie. Hindi ko maiwasan mapangiti sa mga ito. Sobrang bubbly nila at hindi sila nakaka-intimidate. Over there, naradoon ang mga magulang namin. Gusto mo ba ipakilala kita sa kanila? Agad akong umiling na marinig ang sinabi ni Luan. Kailangan pa ba yun? "'Wag na kayalo. Nakakahiya eh. Tsaka tingnan mo, bukang busy naman sila." Pinagtaasan ako ng luwan ng kilay. Mukhang kahit kailan talaga hindi ako makakalusot sa babaeng ito. Kung ano kasing gusto niya, yun na nasusunod eh. Hindi sila busy. Nagkukwentuhan lamang sila. Kanina ka pa rin nila hinihintay. "'Do want to meet you personally?" "'Oo nga ate. Kanina pa rin siya hinihintay ni na mommy." Segunda naman ni Maggie. Umuso ako sa kanila. Hindi naman kasi ako sanay sa ganito." tinawanan ng lalakong apat. Hindi talaga maitatagay na magkakapamilya sila. Ang lalakas mong asar. Lumapit si Jayden sa amin. Tumabay ang ilan niyang pinsan. Kinuha niya ang kamay ko nang walang pasabi at nila ako palayo kinaluhan. OMG! Kuya Jayden's truly in love, no? Dinig kong sambit ng pinta niyang si Abby. Pagkarating namin sa kinaroonan na ng mga matatanda, masumigpit ang hawak ni Jayden sa aking kamay. Dad, Tita Amara and my aunts, I wanted to meet Abigail Bernardo, my girlfriend. Parang gusto ko mahimatay na lang nang marinig ang sinabi niya sa mga ito. Ano raw? Girlfriend? Pinakilala niya ako bilang girlfriend niya. Kung nabigla ako, mas nabigla ang mga itsura ng mga nasa harapan namin. Hindi yata alam namang ito kung ngingiti sila o hindi. Akala ko ba iho? Nililigawan mo pa lamang. Tumuwid ng tayo sa si Jaden. Yes, that's true. Kumunot ang noon ng kanyang ama. Then why did you introduce her to us as your girlfriend? He shrugs. Kasi doon naman pupunta yung relasyon namin eh. He smiled. Ako naman alanganin ng umiti sa mga ito. You look so pretty, Iha. You look like someone I know. Sambit na babaeng katabi ng ama ni Jaden. Si Amara Ligaspi. Kahit na may edad na ito, maganda pa rin ang itsura nito. Ganoon din ang ama ni Jaden. Parang pinatandang version niya lamang. Kamukha niya si Gabriel Del Rio, ano? Yung magandang anak ni Eliam at Ariella na namatay noon? Agad din napik ng isa sa mga tita ni Jaden ng isang babae nagsalita. Oh yes, I remember. That wonderful kid. She's really a darling for us. Kamukhang kamukha mo siya, iha. Hindi ko alam kung ano nang sasabihin ko, kaya ngumiti na lamang ako. Sa ilang minuto nakatayo ako ron, hindi ko maiwasang mapansin ang paraan ng pagtingin sa akin ng ama ni Jaden. Wari may pinag-aaralan niyang mabuti ang aking pagkatao. But she's not, Daniela. Her name is Abigail. I'd like to ask for a favor. Can you not mention Daniela's name when we're around? I'd really appreciate it if you do. Pagkatapos sabi niyo ni Jaden sa mga nakatatanda, nagpaalam na rin siyang babalik na kami sa kinaroon ng iba pa niyang pinsan. Bago ko tumalikod sa nalubong kontingin ng kanyang ama, tsaka marahang tumangu rito. Hindi mo naman kailangan sabihin yon. Sambit ko kay Jaden habang naglalakad kami. No, I think it needs to be discussed. Alam ko hindi rin maganda na palagi na babanggit si Briella kapag nakikita ka ng ibang tao. It's rude for you to be compared to someone you're not. He is right. May mga pagkakataon din kasi na hindi okay para sa akin kapag binabanggit ang pangalan ng isang taong matagal nang wala. I am glad that Jaden said it. It made me feel that he is protecting me. Tahimik kami nagkukwentuhan ni Luan na mapansin namin ang pagdating ni Jaycee at Lara. Na magtamang aming paningin ni Lara agad niya ako inirapan. Sinalubong ni Amara Ligaspi ang kanyang anak. Malapit sa peso namin, nagkakapala na mag-ina. Binati rin ito si Lara. Maglalakad na sana sila patungo sa unahan na mapahinto ang kanyang ina at bumaling sa akin. Nakangiti itong lumapit. Marahang humawak sa braso kong ina ni JC. Anak, have you met Gail? Natahimik mga nasa paligid namin. Si Jayda nakakapasak lang sa loob ng simbahan na patigal sa kanyang kinatatayuan. She is Gail. Your older brother's girlfriend. Kamukhang kamukha niya si Daniela, no? She looks like your first love. Marahil walang ideyang ina ni JC sa ginagawa nito. She's making an awkward atmosphere between all of us. Nagkatingin ang mga pinsa ni Jaden sa isa't isa. -tisa. Si Luwa naman napahabak sa kanyang noo. Si JC hindi nakapagsalita. Si Jaden hindi nakagalaw sa kinatatayuan niya at si Lara. Napansin ko ang pagsama ng tingin nito sa akin. Right, son? I really miss Gabby. Hi, I wish she's still here with us. Kumuyom ang kamao ni Lara nang marinig ang sinabi ni JC. Kahit naman nandito siya, wala naman akong pakialam. May girlfriend na ako, ma. Lara is the one I'm going to marry. Agad naman tumungong ino ni JC. Of course, still a delio. Nandumating na ang pari kasamang wedding organizer, bumalik na sa kanikaniyang pwestong lahat. Hindi ko alam na first love ni JC si Gabriela. Tumango si Luwan. Yeah, Like I said before, even Kuya Jaden's first love is her. Ang haba nga ng buhok ng kaibigan ko na yun eh. My eyes are fixated on Lara and JC. But JC loves Lara, right? She shrugs. I don't know about that. How would I know eh? Produkto lang naman sila ng dalawa arranged marriage. Kumunot ang noo ko. Arranged marriage? Uso pa pala yun ngayon. Luan nodded. Yes, it's still happening, especially to rich people. Ganun talaga. If they want to expand the empire of their businesses, they had to do it. Mabuti si Jayden hindi pinagkasundo sa iba. Kuya Jayden worked hard so no one will dictate him. Kaya nga ang ending si Jason naging sacrificial lamb ng pamilya Castillo. And honestly, I feel bad for him. Kaya hindi ko masabi kung mahal ba talaga ni Jaycee sila na. At some point, I am starting to see Jacinta Esquivel and Marcos Castillo version 2.0 in the two of them. She is pertaining to Jayden's parents. I understand now. Kaya ganoon na lang siguro ang reaksyon ni Lana kanina sa ginawa ng ina ni JC Weird, but Tita Amara has a classy way to embarrass a person she dislikes. I cannot help but to feel a bit of sadness for Lana. It's like she's being sold off to marry someone for her family to benefit from it. Naging maayos sa manatakbo ng entourage practice. Jay then kept on asking if I was okay and of course I said yes. Wala namang nangyaring masama sa akin dahil pinatawag ng lahat ng anak ng bride and groom to be. Naiwan akong kasama ng mga pinsa ni Jaden. They were talking about the newly opened resto bar near Tita Dana's restaurant. Nakikinig lang ako sa kanila. Maya-maya ay -maya, tumunog ang phone ko. Nakita kong tumatawag si mama. Nagsabi ako kay Luan na nalabas muna ako para sagutin iyon. Hello ma, kamusta po? Hello Gail, how are you? Are you fine? Where's Jaden? Pwede ko ba siya makausap? Dirig ko ang kaba sa boses ni mama. Mabilis at sunod-sunod kasi ang mga tanong niya. Ma, may problema po ba? Pasensya na po ha, may ginagawa pa kasi siya. Anak, can you come here? Kumunot ang oko na marinig ang sinabi niya. Ma, bakit po? May nangyari po ba sa inyo? Sa mga sumunod na segundo, wala nang narinig ko. Sunod-sunod ang pumulang ni mama at mahina pa ito. Narinig ko ang paglamu ko sa mga papel, pagkalaglag na ilang gamit. Ma, ano nangyayari? Anak, umuwi ka na, please. Stay away from that place, please. Humihingal si mama habang nagsasalita. Naninig ko pa meron siyang sanisigawan. Ma, hindi naman po ako pa pwedeng umalis dito na hindi nagsasabi kay Jaden. She sighed heavily. Alright then, kung ahay mong umuwi, mas mabuti pang ako na lang pupunta dyan para sunduin ka. Sasagot pa sana ako nang biglang nawala ng connection. Tulog lang ng system ng phone ko ang aking narinig. Nang tignan ko ang phone ko, saka ako na napansin na wala na na signal ito. Naglakad ako sa iba't ibang sulok ng lugar para makahanap ng signal. Kinakabahan ako. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari kay mama. She wants me to go home as soon as possible but she did not tell me the reason. Sa kakahanap ko ng signal, hindi ko nakita agad ang isang malaking bato dahilan para matisod ako roon. Nalaglag ang phone ko sa damuhan. Natumba din ako doon. Akmang tatayo na ako na makita ko isang kamay na nakalahad sa harapan ko. Dahan-dahan ako nag-angat ng paningin sa taong iyon. Hindi ko maipaliwanag ang aking pakiramdam na makita ang isang magandang babae na nakatayo sa aking harapan. Mas binabaan pa niya ang pagkakalahad ng kanyang kamay. Need help? Tanong niya habang nakangiti sa akin. Matagal ako napatitig at nakalahad ng kamay ng magandang babae sa aking harapan. Hindi ko alam kung tatanghan ko ba ang tulong niya o hindi. Pero ayoko naman maging bastos kaya tinanggap ko na lang ang kanyang kamay. Nang makatayo ko ng maayos, agad ako nagpasalamat sa kanya. Ngumiti naman to sa akin. Matagal din siyang tumitig sa aking mukha. Dito rin po ba kayo pupunda? Kasali po ba kayo sa wedding entourage ni Mr. Casillo at Miss De Gaspi? Magalang ang tanong ko rito. Umiling naman siya. Oh no, nandito lang ako para sundin ang pamangkin ko. Si Lara Del Rio. Napatango ako ng marahan. Ah, ganoon po ba? Nasa loob po siya. She just smiled at me. Ah, siya nga pala. My name is Ariella Benitez. I'm a former Del Rio. Back then when I was still married with my husband. My eyes widened when I realized that the woman who helped me was Daniela Del Rio's mother. A po Pussy si Abigail Bernardo, right? I've heard a lot about you already. My son, Aaron, mentioned that you came in our resort, the Pansuki and restaurant. He told me about what happened. I want to say sorry for my niece's action. I am sure she did not mean to do that. She is such a sweetheart. Wala pa ako nakikilalang isang tao na ubod ng lambing kung magsalita. Pakaramdam ko hindi rin siya marunong magalit. Don't worry po. Wala naman pong masamang nangyari sa akin. She gave me a sweet smile before she asked me if I can go with her inside. Tumingin ako sa sandali sa phone ko. Wala pa rin signal yon kaya pumayag na ako. Mamaya ko nilang tatawagan si mama. Baka sakaling sa pagkakataon yon kumalma na rin siya. How old are you again, Iha? I'm 21 po turning 22 next month. Oh really? Kaedad mo na sana ang anak ko ngayon. Nahimigan ko ang lungkot sa kanyang tono. Hindi ako nagsalita. Wala rin naman ako masabi kaysa tumahimik na lamang ako. Papasok na sana kami ng simbahan na makita ko sa si Jaden na palingali nga sa paligid. Mukhang may hinahanap. Jaden, Tawag ko sa kanya sapat para marinig niya ako. Pagbaling niya sa kanya na namin, napansin ko agad ang pagbaling ng kanyang paringin sa taong nasa tabi ko. The smile on his lips fades immediately. Hindi ko maintindihan pero napalitan iyon ng pag Normally, the Jaden I know would run towards me, no matter how many people were watching. Pero ngayon, tahimik na siya naglalakad patungo sa amin. Miss Ariella Benitez looked at him. She gave him a smile. She even welcomed him with a hug. Jaden, how are you? Are you still single? If I'm not mistaken, you're already 29, right? Alang-aling ngumiti si Jaden kay Miss Benitez. Bubaling agad sa akin si Jaden. Have you already met Gail, Tita Ariana? She nodded enthusiastically. Yes, I met her already, kanina. Totoo pala talaga yung narinig ko na kamukha niyang anak ko. I thought people are just overacting, but I was wrong. Everything about her reminded me of my long-lost daughter. They even both have the same dimples. Pareho kaming hindi umimik ni Jaden. Lumipat siya ng pwesto sa aking tabi. Agad pumulupot ang kanyang kanang braso sa bewang ko. You look good together, ani Miss Ariela. Sabay-sabay kaming pumasok at tatlo sa simbahan. Halos lahat tila natulo sa kanilang kantatatayuan na makita si Miss Ariela. Nang makarating ako sa pesto ko, agad ko kong hindi na niluwan palapit sa kanya. Kira na mo ba kung sino yan? Agad naman akong tubango. She is Daniela's mother. I met her outside. Kumunot ang noon ni Luwan. Nagkausap kayo? Really? Sunod-sunod ang naging pagdangu ko. Dumiretso si Miss Ariela patungo sa peso ni Lara. Yung mga siya sa dalaga, napansin ko naman agad ang pagsulyap ni Lara sa akin. I tried giving her a smile but she just ignored me. Kita mo, ang tari talaga. Natatawang sabit ni Luan sa tabi ko. Nang kumalas sa pagkakayakap sa kanya si Miss Ariela, humarap ito sa akin. Itinuro ako sa kanyang pamangkin. She said something to her that forced Lara to smile on me, even though we all know she did not mean it. Good luck na lang sa'yo, Ate Gail sa ad ni abi na para pa ng dalawa nilang pinsan. Pagkatapos ng practice para sa kasal, nagkayaan ang buong pamilya ni Jaden na pumunta sa restaurant ng kapatid ng kanilang ama na si Dita Dana. Nauna ang karamihan sa kanila doon. Kami naman ni Jaden kasama si Luan nagpahuli na. How do you feel? Are you okay? Are you offended for some reason? Gumiti ako kay Jaden. Why would I be offended? Ayos lang ako, Jaden. You don't have to worry about me. I'm a big girl already. Mula sa pagiging seryoso, nakita ko ang ng ngisi sa kanyang labi. Yeah, I know, right? You're a big girl already and you also have big... He stopped and glanced at my breast. Mabilis ko siyang hinampas sa braso. Iniikot ko ang palingin ko. Mabuti na lang at nasa parking area na siluan. Mm -hmm. Dahil malayo siya, hindi niya na narinig ang pangasal ng kanyang pinsan. I think she should schedule a make-out session tonight. What do you think? Pirinengkitan ko siya ng mga mata. Kahit kailan ang manyak mo. Nagbadali ako sa paglilakad palayo sa kanya. Narinig ko ang kanyang mahinang pagtawa. Kakalabas lang namin ng simbahan pero ang lakas ng loob niyang gumawa ng pagkakasala. Saglit lang naging biyahin namin patungo ng restaurant. Katulad ng dati, puno pa rin ang mga taong outside area nito. Sa loob kami dumiretso na lumukhang inihanda talaga yung Dana para sa kanyang pamilya. Tatlong upuan lang ang natitira. Umupo si Luan sa dulo katabi ni Maggie. Habang kami naman ni Jaden ay magkatabi. Nasa kanan ko si Jaden habang nasa kaliwa ko naman si Miss Ariela, Napansin kong muli ang pagtahimik ng lahat na nasa la mesa. Why are you all quiet? Natatawang tanong Miss Ariela sa mga kastilyo. Tira na himas-masa naman ang mga ito. Mahinang tumawa si Amara Legaspi. I think it's because we all are amazed by what we are seeing right now. Pasensya na Jaden, ha? I know that you ask us not to talk about Daniela in front of Gail, but it's just... Mom! Saway ni Luan sa kanyang ina. I find it amazing to see Gail and Ariella together. It is like Gail is her daughter. Tumawa si Lala dahilan para sa kanya mabaling ang atensyon ng lahat. Oh my, I'm sorry. I didn't mean to. I'm sorry if I find a statement funny, Tita Leila. Come on, Daniela is long dead. The woman in front of you is not her. Wouldn't it be nice if we stopped talking about her because I am sure Gabby would not like to be compared to this woman. Lara, saway ni Miss Ariella sa kanyang pamangkin tumawid sa pagkakapo sa si Jaden at bumaling sa kanya. May gusto kong itanong sa iyo, Lara. Kung kanina'y tahimik ang buong lamesa ngayon, mas tumahimik pa ito. What do you know about your cousin? What do you know about Dan? How sure are you that she wouldn't want to be compared to Gail? What's wrong with Abigail? She graduated cum laude in one of the best schools in Manila in her course architecture. She is a smart person, an artistic and a good painter. She is a great person more than anyone I know. Gail is better than you, I could say. Kuya Jaden, sumingit na sa usapan si JC. Nanatili pa rin ako nakaupuroon at ko Sa pagkakataon niyon, wala akong gustong gawin kundi umalis na lang kasama si Jaden. Kung di nga nang kabasusan na lumabas kami nang hindi nagpapaalam, siguro ginawa ko na yun. You don't have the right to talk that way, Tolara. Jaden immediately scoffed. Oh, but your girlfriend has the right to talk to Gail that way? That's what you're trying to say. Inawakan ko sa braso sa si Jaden. Jaden enough. Okay lang ako. Tumingin ako kay Luan. Kitang-kita ko sa mga mata nito ang pag-aalala sa akin. Tipid akong umiti sa kanila. Even Janina looked so concerned. That is why I gave them a nod telling me that I'm fine. Ayoko lumala ang away na ito. Ang dapat na ginagawa namin ngayon kumakain, hindi yung ganito. I think it's time to eat. I'm really starving. Ani Luwan. Sila ng kanyang mga nakababatang pinsan na nagsimulang mag-asikaso ng pagkain na sa mesa. Bumaling sa akin si Miss Ariella. I'm sorry, she whispered. I gave her a nod. Hindi ako sumagot dahil mas gusto ko na ibaling ang atensyon sa pagkain. Inabot ko ang minuto at kumuha roon ng konti. Kumuha rin ako ng iba pang ulam na mukhang masarap sa paningin ko. Isa lamang ang napansin ko. Lahat ng iyon may green peas na halo. Hindi naman ako ma sa pagkain. Lahat kinakain ko maliban sa green peas. Pasimple kong itinabi ang ng green peas sa gilid ng plato ko. Unti-unti na rin akong kumalma na mabaling na sa ibang bagay atensyon na ibang family member sa si Jaden. Marahan ko kasi sa braso sa si Jaden. Hindi pa rin kasi siya naglalagay ng pagkain sa pinggan niya. Sinenosan ko siya na maglagay na siya ng pagkain para makakain na rin siya pero mukhang masumaang ang loob ng loko. Inirapan pa niya ako. Ang ginawa ko, kumuha ko ng konting pagkain at naglagay sa pinggan niya. He sighed heavily before picking up the spoon and fork. Wala siya nagawa kundi kumain. You don't eat green peas? Pasimpleng tanong ni Miss Ariela, kaya napabaling ako sa kanya. Ah, uh, opo, hindi pa talaga ako mahilig. May gusto sana siyang sabihin pero hindi niya na itinuloy. Marahil isip niya na hindi naman importante ang kanya sa sabihin, kaya ganoon. Itinuloy niya na lang ang kanyang pagkana di naman na salita pa. Pagkatapos namin kumain ng tanghalian, nagpaalam na sa isa't isa ang bawat miyembro ng pamilya ni Jayden. Each of his family members gave me a hug including Amarely Gaspi. Nagpahuli sa pag-uwi si Miss Ariella. Nagulat pa nga kami dahil akala namin na una itong umalis. Nang tuloy nito makalapit sa amin, bumaling ito kay Jayden. Would it be okay if I borrow Gail tomorrow? Gusto ko na maglibat ng Siargao kasama siya. I think she'll be a good company to me while I'm staying here. Jayden seemed surprised. Pero agad din siya nakabawi sa sinabi nito. I think I'm not the right person to ask. Try to ask Gail about it. Bumaling naman sa akin agad si Miss Ariella. Do you want me to join you in a road trip tomorrow? Road trip? Alanganin kung tanong kay Ms. Ariela. niya niyo po ako sa isang road trip? Bakit po? Pakiramdam ko yung nag-uumapaw ng curiosity ko sa aking sistema. Kaya nagawa ko magtanong sa kanya. She smiled at me and Jordan. I will stay here for a week. Si Lara sana ang kasama ko mag-ikot dito sa Siargao. Ang kaso sabi niya busy siya. Dito kasi ako nakatira dati. But after an incident happened, my husband and I separated. Magmula na mapawalang bisa ang kasal namin, bumalik na ako sa amin sa Cebu. At ngayon lang ulit ako nakabisita rito. I cleared my throat before answering. Hindi ko po kasi alam kung may oras para bukas. At hindi rin po ako makakapag-desisyon agad. Baka magkaroon po kasi ako ng biglaang lakad. Okay lang po ba sa inyo kung kukulin ko po ang numero ninyo at kapag nakapag-decide na po ako, ayos lang po ba sa inyo na doon ko po kayo ititext or itatawagan? Magalang ang tanong ko sa kanya. Mamiti si Miss Ariela. Saka agad merong kinuha sa kanyang bag. Itong calling card ko. Don't forget to call me if you are free tomorrow. I nodded at her. Nagpaalam na rin siya na mauna na siyang umalis. Sinabihan pa si Jaden na mag-iingat sa pagmamaneho. Grabe ang ganda niya, no? Jaden nods. She really is. Parang hindi lumipas ang ilang taon. Her face remains the same and her attitude still the same. Malambing at mabait pa rin. Daniela must be lucky for having her. Jaden shakes his head lightly. I don't think so. Back in the days when we were young, halos walang oras si Dita Ariela sa kanya. Former beauty queen kasi ito eh. Kaya palagi may ginagawa sa Manila. Kaya sa amin palagi na si Daniela. I heaved a sigh. And that's one of the reasons why Tito Liam felt an annulment. Don't get me wrong. Tito Liam loves her so much, but Tito loves Daniela even more. Kaya hindi niya kinain ang mawala si Daniela. Marahan akong tumango. Habang tumatagal talaga, mas marami ako nalaman tukol sa buhay nila. Medyo nalungkot ako para kay Gabriela sa part na yun. Imbes magulang niya nag-aalaga sa kanya, kina Jayden siya nang iwan. Tahimik lamang kaming dalawa sa biyahe pa uwi. Nakatingin lang ako sa mga puno na daraanan ng sasakyan. Bigla ko lumang naalala nang tumawag sa akin si mama. Nakalimutan ko kaninang bagitin kay Jayden. Bumaling ako sa kanya. Siya nga pala tumawag sa akin si mama. Emergency yata at pinauwi niya ako ng Manila. Kumunot ang noon ni Jayden. Anong emergency? Bakit daw? Nagibit balikat ako. Ewan ko, hindi ko alam. Ang sabi pa niya, lumayo ako rito. E naputo rin tawag, kaya hindi ko na naitanong kung bakit. Nakita ko ang pagbabago ng ekspresyon sa itsura ni Jaden. Umiwas din siya ng tingin sa akin. Sinubukan mo na bang tumawag ulit? Tumangu ako. Hindi nga sumasagot niya, yan ang problema ko. Baka may bang paraan ka pa para makontakt siya? O baka pwedeng umuwi muna ako ng Manila para matignan ko ang kalagayan niya. Ano sa tingin mo? He looked at me but his eyes don't meet mine. I will check up on her. Magpapadala ako ng mga tawan ko sa office niya para malaman natin. Kinabahan akong bigla. Do you think posibleng merong nangyari kay mama? The truth is, kahit naman hindi kami lagi magkasundo ng aking ina, mahal ko pa rin yun. She's the one who gave me life. She's the reason why I'm having a good life. She's the one who sacrificed a lot. Ang gusto ko lang ngayon, malaman ko na sa maayos pa siyang kalagayan. Please do check on her. Kapag wala pa rin information, baka umuwi muna ako. Malapit na rin ako mag four weeks dito. Di naman siguro masama kung sasaglit muna ako na Maynila. Tumangon naman siya. Don't worry, ako nang bahala. Alas tres na na makarating kami sa bahay. Naligo agad ako at nagbihit sa kamo ng tinawagan si mama. Pero ganoon pa rin. Wala pa rin sumasagot sa kabilang linya. Pero sa pagkakataong to, medyo nakahinga ako ng maluwag. Dahil kahit papaano, nagri-ring ang naman ang kanyang telepono. Sunod kong sinubukan tawagan si Yaya Gina. Halos limang besa kong tumawag pero hindi nagre-ring ang phone nito. Hindi ko naman sa ang landline number ng bahay. Kaya gustohin ko man tumawag doon hindi ko magawa. Papalabas na ako ng kwarto nang biglang magring ang aking telepono. Halos mapatulon ako sa tuwa na makita ang si Yaya Gina iyon. Salamat naman po tumawag kayo Yaya. Kamusta po? Si mama po ba umuwi dyan sa bahay? May balita po ba kayo sa kanya? Hello Gail. Okay naman ako. Okay rin ang mama mo. Nabanggit ba niya sa'yo na pupunta siya lang sa Siargao? Umuwi kasi siya dito para kumuha ng ilang pirasong gamit niya. Akala ko'y alam mo. Nakahinga naman ako ng maluwag na marinig ang niya. ni Yaya. Bakit ka tumawag? Naku, nakailang miss calls ka pala. Pasensya na ha, nagluto kasi ako eh. Umiti ako kahit hindi niya iyon nakikita. Ayos lang po yun niya. Yeah. Salamat po ah. At least kahit paano alam kong ligtas si mama. Ikaw talaga. Kahit hindi kayo nagkakasundo ng mama mo, inaalala mo pa rin siya. Nagkwentuhan pa kami ng ilang minuto pagkatapos ay pinatay ko na ang tawag. Sa aktong pagbukas ko, kakatok sana si Jaden. O oh, bakit? Alam ko na ako nasa na mama mo. Nginitian ko siya. I know. Nakausap ko ng ngayak ang sabi niya, pupunta raw dito si mama sa Siargao. Jaden smiles. Yeah, she's coming by tomorrow or the next day. Sabay kami nagtungo na Jaden sa kusina. Sinabi niyang siya ang magluluto para sa hapunan at nagvolunteer ako na maging assistant niya. Habang na si ng sibuyas, napaisip ako kung ano magiging galawan namin ni Jaden kapag nandito na si Mama. Shall we tell her? Tanong ko. Kurot naong lumingon siya sa akin. I mean, si Mama. Dapat pa sabihin natin sa kanya na may namamagitan sa atin? Or we like each other at least? Do you want me to tell her? He asked. Paano kung magalit siya sa'yo? I think we should tell her together. Gusto kong tayong dalawang humarap sa kanya. Naglakad siya palupit sa akin. Paano kung ayaw niya sa akin, Gail? Natawa ako. I doubt that. Hindi ba nagustuhan ka niya bilang business partner? For sure magustuhan ka rin niya bilang boyfriend ko. Gumiti siya at marahang kinarot ang pisiko. We'll see about that. Today is a bit of tiring. After we ate dinner, we decided to watch a movie together. At pagkatapos yung lakad na kami papasok sa aming kwarto. Pero bago pa man ako makapasok ng kwarto, ay nawakan ni Jada ng kamay ko at niya ako palapit sa kanya. Hinawakan niya ang aking... Magkabilang pisngi, tinilikan sa labi. Stay with me tonight, baby, he whispered. We spent the entire night sleeping and early in the morning, I woke up in his alarm. Mabilis siya bumangon sa kama pero nang mapansin niya na nagising ako ay bumalik siya para hapulusin ang aking pisngi. I'm sorry, pati tuloy ikaw nagising. Umiling ako. It's okay, maybe I should start the day early as well. Bumangon na ako, tumulong sa kanya sa paggawa ng umagahan were in the middle of our breakfast when we heard a knock on the door of the house. May inaasahan ka bang bisita? Tanong ko sa kanya. Marahan siyang umiling. Tatayo na sana siya pero nauna na ako. Ako na. Ituloy mo ng pagkain mo para maaga kang matapos. Mabilis sa tumakbo patungo sa pinto at nang buksan ko iyon, isang magandang babae ang bumungad sa akin. Miss Ariella, nakangiting sambit ko sa pangalan nito. Good morning, Gail. Ano pong ginagawa niyo rito? May kailangan po ba kayo? Bago siya sumagot, iniabot muna niya sa akin isang basket ng iba't ibang prutas sa kanyang dala. Nasaya ko naman itong tinanggap. Maraming salamat po, tuloy po kayo. Nasa kusina po si Jaden kumakain. Kumain na po ba kayo? Baka gusto niyo po sumabay sa amin. Sakto po medyo na para may duto namin na agahan. Marahan siyang tumango at naglakad papasok sa loob. Sinara ko muna ang pinto at kanya niya hinuwakan sa braso at tinala sa kusina. Bakas ang pagkagulat sa mga mata ni Jaden na makita ko sinang bumisita sa amin. Tumayo siya sa inopuan para magmano rito. Ano pong meron, Tita Ariella? Mukha kasing nakalimutan akong i-text at tiwaga ni Andra kahapon. Kaya ako nilang pumunta ngayon dito ng San Isidro para puntahan siya. Nakaramdam agad ng hiya na marinig ang sinabi nito. Naku, pasensya na po na wala po talaga sa isip ko eh. Medyo pagod din po ako kahapon kaya hindi ko po naalala. Sorry po ulit. Imbes magalit siya sa akin, tumawa pa ito. Mas dala tuloy siyang gumaganda kapag tumatawa. Ano, may oras ka ba ngayon? Basta samahan mo ba ako sa road trip? Nakakalungkot naman kasi kung babiyahe ako mag-isa. Lumingon ako kay Jaden. Umiti naman ito sa akin at marahang tumango. Sa pagkakatao yun, wala na ako may isip na gagawin ko. Ngayong araw, kalmado rin ako dahil alam kong maayos ang kalagay ni mama. Isang marahang tangong binigay ko sa kanya. Sige po, sasama po ako. Dahil sa tuwa'y napapalakpak si Miss Ariella. Wala nang baywaan niyan, ha, Gail? Ngumiti ako sa kanya. Opo, wala nang bawian. Excitement. Yun ang naramdaman ko habang inaayos sa mga ko ang mga gamit kong dadalhin sa road trip namin ni Miss Ariella. Huwag mong kalilimutan magdala ng spare clothes, ha? Just in case something happened. Marahan akong tumungo kay Miss Ariella nakadungaw sa pinto ng aking silid. She was smiling at me while watching what I am doing. Okay na po ba itong dalhin ko? Talong ko sa kanya, tinas pang isang t-shirt na puti at denim na tokong. Tumango naman siya. Isang maliit na backpack ang dinala ko. Sunscreen, spare clothes, sunglasses at phone lang nilagay ko roon. Dahil kayo na po ang nagaya, ililibay niya naman po ako, hindi ba? Biro ko kay Miss Ariela. Naningkit ang mga niya mata niya at agad tumawa. Siyempre naman, ako nang bahala. Namaayos ko ng lahat ng gamit ko, lumabas na rin ako ng kwarto. Sinalubang ko ni Jayden ang itingiti sa amin dalawa ni Miss Ariela. You look good together. Puri niya. Siyempre naman, sa katingnan mo, matchy kami ng shirt. Ipinagmalaki pa ni Miss Ariella kay Jaden shirt namin na parehong disenyo. Kumalokip kayo sa si Jaden at nagpalipat-lipat ang tingin sa amin dalawa. Siguro magkapatid kayong dalawa na nakaraang buhay ninyo, no? Halos magkamukha na kayo, oh. Mas dalon lumawa ang ngiti sa aking labi. Malakas ang pakiramdam ko magiging maganda ang araw na ito para sa amin. Kinuha ni Jaden ng bag ko, maging ang bag na dalan ni Miss Ariella. Inihatid niya kami sa labas sa naroon ng kotse na magandang babaeng kasama ko. Hindi ako makapaniwala na isang beauty queen ang kasama ko ngayon. Saad ko habang inaayos ang pagkakalagay ng gamit ko sa backseat. Mahinang tumawa si Miss Ariella. Correction, former beauty queen. Jayden was smiling all throughout the conversation. Bago ko sumakay sa kotse, yumakapuna ko sa kanya at iralikan siya sa pisngi. Enjoy the trip with the beauty queen, Andra. Pagkasakay ko ng sasakyan, dumungaw pa ako sa bintana para muling kumuhay sa kanya. Do not forget your seatbelt, paalala pa niya. Tumango ako at ginawa ang utos niya. Pag na ng sasakyan, umayos na ako ng upo, tinuon ng aking atensyon sa daan. Lumingon sa akin si Miss Ariela. Nang magsalabong ang aming mga matay, agad ako umiti sa kanya. You must be very fond of Jaden. Natahimik ako na marinig ang sinabi nito sa akin. I gather all my strength just to nod at her. He really treats me well, sagot ko. Namayani ang katahimikan sa pagitan namin dalawa. Panay ang ligaw niya sa akin at ganon din ako sa kanya. Tila pareho namin gustong kausapin na isa't isa pero pareho kami nahihiya. Namaling magtamang aming palingin sabay na kaming natawa. Sorry po Miss Ariela, hindi lang po talaga ako sa ganito. Baka po nawiwirdahan kay sa akin ha? Umiling siya. No, honesty. I feel like it's me who's giving an awkward atmosphere here. Sorry, Gail. Ngayon ko na lang din kasi nagawa ang bagay na ito eh. Masyado ka nakafocus sa aking trabaho. I was being surrounded by mature people kaya hindi ko na alam kung paano mag-chill sa buhay. She glanced at me. And will it be okay for you if you call me Tita Ariella instead of using Miss to address me? Marahan kong kinagat ay babang labi ko. Marahang tumango sa kanya. Tipid lang ang iting binigay ko sa kanya pero deep inside... Ang lakas ng tibok ng puso ko dahil sa sa kanig. Who would have thought that a former beauty queen would also ask me to call her tita? Isn't that amazing? I cleared my throat before speaking. Okay lang po ba kung magtatanong ako sa inyo habang nasa biyahe tayo? Para lang po, hindi tayo ma -board. In return, pwede niya rin po akong tanungin tungkol sa akin. She nodded enthusiastically. Mukhang nagustuhan niya rin ng ideyang pumasok sa isipan ko. okay. My first question would be, how do you feel when you won the little title for Miss Earth Philippines back then? I can see through her expression that she was thinking. She even sighed before she answers. It was a mixture of happiness and shock. Shame hindi ko naman expect yun. Pakiramdam ko nakalutang ako sa, sa ng ilang araw matapos ng pagkapanalo ko. I feel so lucky. Meron akong supportive team na tumulong sa akin sa lahat. My parents are supportive even when I told them that I want to pursue pageantry as my career. I also have a supportive boyfriend. His name is Eliam Del Rio. If that's ring bell to you, he's the father of my two children. The one you met at the Pantukian resort. His name is Aaron. He is my firstborn. And the other one, of course, the one who you resemble a lot, Daniela. Winning that specific pageant made me popular back in the days. It makes me feel satisfied with my life back then. After three years of being active in pageantry and modeling, I have decided to settle down. I married my first love, which is Eliam. One year after our marriage, we've been blessed by a first child. Masyadong maalaga sa akin noon si Aliam. Ang usapan namin, hindi na kami magdadagdag pa ng anak dahil nga risky at masira na ako magbuntis. But then after six years, I found out that I was pregnant with Daniela. It was Eliam's dream to have a daughter. I know that even if he's not telling me about it, that's why when she came out, he became the best father to her. Liam struggles a lot to give both of his children an equal amount of time they both need. Kahit na siya sa trabaho sa kumpanya, he's always making sure that they are both fine. That kind of mindset that he has back then was the very reason why I admired him a lot. Four years later, when Daniela turned four, sunod surot na imbitasyon sa akin ng mga television. Most of them are asking how I was able to maintain my figure, kaibat akong dalawang anak. Nung unang pumayag si Liam, na ako ng siya na iyon. Ang sabi niya, baka na namimiss ko ng dati kong buhay, kaya pumayag siya na paunlakon ko mga guesting sa TV. Hindi ko akalain na doon pala magsisimulang maging magulong buhay namin. I've started once again focusing on the TV shows. Kapag may offer sa akin na maging judge ng pageant, pinupuntahan ko agad na hindi nagsasabi sa asawa ko. I always leave the child to Hasinda, my best friend. She is Jaden's mother. Mabuti na lang inaalagaan niya ang bunso ko kapag wala ako. On the other hand, Erin is always being with my parents in Sibu. I had to travel back and forth so I could check the two of them whenever I have time. Ang sa ng namani aliam. He gave me an ultimatum that time. It was hard for me to stop, but I realized that I need to go back to Sharkao so I could stay with my kids. I was travelling back to this place when I received a lot of call of what happened to Daniela. That specific event turned my life upside down. Kasabay ng pagkawala ng bunso naming anak ay ang pagkawala sa akin ng lahat ng importanting tao at bagay sa buhay ko. It is like a nightmare to me, but I know all of those things happened because of my wrong decisions. It's all me. All the blame is on me. Tahimik lang ako nakikinig kay Tita Ariela. Hindi ko alam na sasabihin niya ang lahat ng iyon sa akin. Maraming taon na pong lumipas. Hanggang ngayon po ba, sinisisi niyo ang sarili nyo sa nangyari? Marahan siyang tumango. Habang buhay ko na yatang, sisisihin ng aking sarili dahil sa nangyari. And I don't think I can't forget that. After all, na ako ng anak at ng pamilya. I heaved a huge sigh. Ibinaling kong aking paningin sa daan. Sa isipan ko, gustong gusto kong yakapan si Tita Ariella. Hindi ko man naranasan lahat ng kanyang pinigdaanan pero alam ko kasi kung anong pakiramdam ng muna ng pamilya. And that's when Papa decided to leave Mama. It breaks my heart seeing the two of them fighting all the time. Hanggang sa hindi na nila kinaya magsama at mag makalipas ng ilang linggo, umalis na si Papa. Tita Ariela and I decided to stop over in a simple restaurant in Del Carmen. Mas murang bilihin doon kumpara sa so General Luna. Magaganda rin ang tanawin sa bawat dinaraanan ng sasakyan ni Tita Ariela. Kaya talagang busog na busog ang aming mga mata sa biyahe pa lamang. Pinapili niya ako ng ulam na gusto kong kainin. Bukod sa dalawang ulam na in-order niya. Nagpahain pa siya ng iba't ibang mga seafood sa sobrang mahal ng presyo. Parang ayaw ko kainin dahil ang mahal talaga eh. At kahit may pera ako, parang di ko kayang gumasas ng ganun kalaki para lang sa pagkain. But Tita Ariella is not like me. Ang sabi niya, minsan lang daw naman kami kumain na magkasama kaya susuriti niya na. Pagkatapos namin kumain, nagtungo kami sa isang beach resort na dinarayo ng mga turista dito sa Del Carmen. We did sunbathe and we played in the water. Pero sa parting mababaw lang. Why do you fear water a lot? Tita Ariella asked. Umayos ako sa pagkakaupot at saka sa kanya. Nakasalukoy nakikipaghabolan sa maliit na alon. Hindi naman po ako takot sa takat. Medyo lang. Sa adkot sa kamahinang tumawa. Huminto siya sa pagtakbot ng lakad palapit sa akin. Umupo siya sa tabi ko at mataman niya akong pinagbastan. Mukha naghihintay pa siya ng malalim mapaliwanag mula sa akin. Hindi po kasi ako marunong lumangoy. Taot po ako malunod alam ko kung may sasagi pa sa akin. You mean you have a trauma in the deep part of the seas? Is that it, Gail? I lightly nodded. If it's okay to ask, when did it occur to you that you have that kind of trauma? I shrugged. I'm not sure about it, but mama always tell me that it's because I had a pole accident when I was young. I almost got drowned that time. Mabuti na lang nailigtas nako kung hindi, baka po ako ngayon. sa akin That's why I'm not fond of deep waters. Marahang tinapik ang kanyang balikan. Higa ka, Gil. Let us watch the sunset together. Nahihiyaman pero ginawa ko pa rin ang sinabi niya. This is just a once in a lifetime opportunity. Might as well grab it. Sa isa sa mga restaurant sa Del Carmen na rin kami naghapunan ni Tita Ariela dahil ang sabi niya may isang restaurant doon na masarap magluto ng mga seafood. Yun din daw ang niya restaurant nung dito pa siya sa Siargao nakatira. Did you enjoy the whole day? Tanong niya habang naglalakad kaming dalawa pabalik sa parking lot. Nakangiti ako tumango. Sobra po. Ngayon ko lang po naranasan ng ganito. Kumunot ang kanyang noo. Bakit? Hindi ba kayo nagbabonding ng mama mo kagaya ng ginawa natin? I shook my head. Nung bata ako, ilang besa ko na pangako ni mama na magbabakasyon kami sa lugar na magugustuhan ko. Pero palagi siyang busy. Kundi sa trabaho, abala siya sa ibang bagay katulad ng pakikipag-meet up niya sa mga dati niyang kaibigan noong nag-aaral pa siya ng kolehiyo. Kapag pinaalala ko naman sa kanya ang mga plano namin, palagi siya merong excuses. Never siyang naubusan ng mga palusod. Dahil bata ako, wala naman ako magkawa kundi tanggapin na kahit kailan. Hindi ko na maranasan ng mga bagay na naranasan ng mga batang kaedad ko. Kaya rin siguro ako maaga ng mature. I matured in the way I think most of it all became easy for me to understand her side. Na baka kaya siya ganun dahil na rin iniwan kami ni Papa. Masyado po kasi siyang beses sa lahat ng bagay eh. Hindi ko naman po siya masasisi. Lahat naman ng mga needs ko na ibibigay niya. Kaya hindi na rin po ako nagre She smiled at me. You are such an understanding person, Gil. Your parents are lucky because they have you. Tipid ako ng umiti. Lucky? Minsan ba naisip din ng mama at papa na swerte sila dahil anak nila ako? I don't think so. Nang umalis si papa minsan hindi siya tumawag sa akin. Kung hindi pa ako mag-initiate na mag-reach out sa kanya, hindi niya kakakausapin. The way he talks, I don't think that he still has the affection towards me. For sure, he's happy with his new family. I really hope so. For sure, they are. Gabi na, nang bumiyahay kami pa uwi, nakareceive ako ng ilang text mula kay Jaden. Mukha nag-alala na ito, kaya nareplyan ko na rin. I think it's better if you sleep while I'm driving. So, has so yun ni Tita Ariella at agad ko naman tananggihan. Naku, hindi po, hindi naman po ako inaantok at isa pa. Hindi po kaya ng konsensya ko na alam kung nagde-drive kayo tapos ako naman itulog. Mahina siyang tumawa. Okay then, do whatever you please. Ilalagay ko na sana ang phone ko sa aking bag nang bigla itong tumunog. Kumabog ang aking dibdib na makita kang tumatawag sa akin si mama. Hindi dahil kinakabahan ako, kundi dahil nakaramdam ako ng excitement. She's here in Siargao. I'm sure she has time for us to bond this time. Nakangiti kong sinagot ang tawag. Hello ma. Napalingon si Tita Ariela nang marinig ang sinabi ko. The thing is, I was expecting for a calm reply from her but instead, I heard her shouting, Abigail, nasaan ka ba? Gabi na. Bakit wala ka dito sa bahay ni Jayden? Kumunot ang noo ko. Hindi ko maiwasang magtaka kung bakit parang galit siya. Kung bakit niya ako sinisigawan. Galit po ba kayo? Mahinahong tanong ko. I traveled from Manila to Siargao. Alam mo naman, di ba, napupunta ako rito. How could not be here? Umuwi ka na, ha? Kung nasaan ka man, sinasabi ko sa'yo. Umuwi ka na. Mr. Jaden, I'm warning you. Kapag nalaman ko kung kaling-kaling mo pinasasamang anak ko, ito demanda kita. Maano ka ba? Bakit naman ganyan? Safe naman po ako eh. Kasama ko po si Tita Ariella Benitez. Babae ang kasama ko kaya hindi mo kaya magalit. And please naman po, wag naman pong sigawan sa si Jayden. Wala naman siyang ginagawang masama. Abigail, go back here. Now! I don't understand why she is like that. I don't understand why she suddenly became this kind of person that I'm starting to hate. I can imagine her face now. She is fuming mad because I went to a road trip with a woman. Masama na ba talaga ginawa ko? Hindi na ako sumagot. Pinatay ko na lang ang tawag at niligay ang phone ko sa lab ng aking bag. Okay ka lang ba? Ano nangyari? Umiling ako. I've never heard my mom shout at me even before. Alam kong ugali niya. She might be mad but she never shouts at anyone. Ah, hindi ko lang maintindihan bakit ganito ang reaksyon niya ngayon. Hindi naman ako na aksidente. Okay naman ang kalagayan ko. Sorry po, Tita Ariela, pero okay lang po ba sa inyo kung mas bibilisan natin ang takbo na sasakyan? Nakita ko ang pag-aanala sa kanya mga mata. Don't worry, I got you. Hindi naman ganoon katagal ang biyahe mula Del Carmen patungo sa San Isidro, lalat gabi na mas mabilis pang biyahe. In a span of 40 minutes, nakarating na kami sa labas ng bahay ni Jaden. Sa labas pa lang mismo nakita ko na nakaabang sa akin ang mama ko. Sabay kaming bumaba ni Tita Ariela. Sinabi niya sa akin na no, kung kailangan niya magpaliwanag kay mama, gagawin niya para hindi na lumaki ang away namin mag-ina. Si Jada nakita ko sa hindi kalayuan. Halatang stressed siya habang kanyang telepon rin nakatapat sa kanyang tenga. Ganito bang oras ng uwi na isang matinong babae, Abigail? Bungad ni mama sa akin. Hindi muna ako samagot. Hinayaan ko muna ang sariling aralin muna ang baka kanyang ekspresyon. E, hindi mo ba alam kung anong oras na? Aras o na ng gabi. Tapos nasa bas ka pa rin ng bahay? I was about to answer when Tita Ariella held my arm. Humakbang siya palapit kay mama, tipid na humiti rito. Ako na ang humihingi ng pasensya sa nangyari. Ako kasi nagaya kay Gail, samahan akong punta del Carmen since free naman siya ngayong araw. Tumawa si mama. Puno ng sarkasmo ang kanyang tawa. Hindi magandang pakinggan, nakakainis. Naglakad din siya palapit kay Tita Ariella. At sino ka naman para iyain ang anak kong gumala na hindi ka nagpapaalam sa akin? Sino ka para gawin yon? Ma, saway ko sa kanya. Sa gilid ng aking matay nakita ko sa si Jaden ay ibinaba ang hawak niyang phone. Mabilis tumakbo patungo sa kinaroroonan namin. Miss Monte, pasensya na po talaga sa nangyari. Sasunod po, sasabihin ko na palagi sa inyo kung anong ginagawa ni Andra. Kunot na ang ako kay Jaden. What did he just say? Ikaw ba ay may anak ng babae, Miss Benitez? Tira ng hahamong tanong ni Mama kay Tita Ariela. Nakita ko ang pagkuyom ng kamao ni Tita Ariela. Mahatama na. Kasi ko kung bakit ako umuwi ng gabi. Sorry, hindi ko na po uulitin. Inawakan ko siya sa braso at sinubukang hilahin palayo. Pero nawalan ako ng balanse. Marahas niya yung binawi. Gail! Agad ako ang dinalohan ni Jayden. Samantalang si mami na natili pa rin ang tingin kay Tita Ariella. Hindi man lamang niya ako binalingan. Hindi man lang niya tinignan kung ayos nang ako. Kung nagkasugat ba ako. Kung may anak kang babae. May intindihan mo kung paano mag-aral isang magulang, Ms. Benitez? Maano ba? Hindi ba sinabi ko na nga? Kasalanan ko nga. Bakit ka ba ganyan? Do you have to ask that specific question to her? Talong ko sa kanya sa mataas na boses. Lahat sila napabaling sa akin. Magkasalubong ang dalawang kini ni mama na humarap sa akin. What did you just say, Abigail? Sinawayan mo ba ako sa harapan ng ibang tao? Why not? Ikaw pwede mong pagsalita na masakit na salita ang ibang tao. Ikaw pwede mo akong pahiya sa harapan nila pero ako bawal sumagot. You're not making any sense, ma. Wala naman akong ginawang masama. Lalo na rin na si Tita Ariella and also Jaden. Ano bang ginawa nila sa iyo para ganyan ang ugaling pakita mo sa kanila? Tita Ariella said sorry and Jaden did that for sure too. Pero ganyan ka pa rin. Ano bang gusto mo? Lumod ako sa harap mo para mapatawad mo ko? Ano ba talagang ginawa ko sa iyo, mama? Tumalikod ako sandali naghilamos at ang kanyang palsada, kanyang mukha. Abigail, let's just go home. Umalis na tayo rito. Had I known from the very beginning, hindi na sana kita ipinadala pa rito. And why do you think I want to come with you? You are the one who threw me here. At ang sabi mo, pagkatapos sa ilang buwan na pananatili ko rito, papaya ka pumunta ko ng UK para doon na ako kay Papa. Why are you taking me back? Abigail, please, no more questions. Marahan akong umiling. If you cannot answer my questions, then I can't come with you. Humarap ako kay Tita Ariel at saka mo ko ng marahan. Sorry po sa sinabi ni Mama. Ngumiti ako ng tipid para ipakita kahit papaano. Okay pa rin ang pakiramdam ko. Salamat din po ngayong araw. Nag-enjoy po ako. Umuwi ka na lang, Ma. Masaya ako nito. Ayoko umalis at iwan ang lugar na ito. Was it too harsh? Did I hurt her? Did I mean everything that I said to her? I don't know. Ang gusto ko na namangyari ipagtanggol sa Jade na Tita Ariella. They don't deserve that kind of respect. That's unfair. Kung galit siya sa akin, sana sa akin na lang. Hindi yan naman kailangan manisin ng ibang tao eh. Humugot ako ng mula ni I felt the immediate regret in my system. Parang gusto kong lumabas para humingi ng sorry sa kanya. Kahit siya naman talaga may kasalanan. Hindi mo ba talaga kakausapin ng mama mo? Tatlong araw nang lumilipas, Abigail. Uminto ako sa paghugas ng pinggan. Humarap kay Jaden na nagluluto ng pagkain namin. He is right. It's been three days since it happened, pero hanggang ngayon nagtadalong isip pa rin ako kung dapat ko ba siyang kausapin o hindi. May mga pagkakataon din kasi sa buhay ko na nahihirapan ako magdesisyon. Minsan sa sobrang pag-iisip ko sa isang bagay, mas lalo lang ko nahihirapan na mag-isip ng solusyon para dito. Katulad na nang nangyari sa amin ni Mama. Do you think I should talk to her after what she's done? Talong ko kay Jaden. Nanatiling tahimik si Jaden habang binabantayin ang bacon na kanyang niluto. Pwede naman kasi akong tanungin ng maayos. Di naman kailangan magalit sa akin o sa inyo ni Tita Ariella eh. Hanggang kayong tuloy, nahihiya pa rin ako sa inyo. Jaden looked at me and smiled. Nahihiya ka dahil sa ginawa ng mama mo. You don't have to, Gail. I think what she did was normal. Nag-arala lang siya sa iyo. Mahina ako na tawa. I did not know that Jaden is this kind. Kahit pagsalitaan siya rin di maganda ni mama, mabait pa rin ang trato niya rito. Siya pa nga pa ulit-ulit ng pasensya tuwing tatawag si mama at kapag hindi ko kinakausap to. How can you act like nothing happened? Hindi ka man lang balainis o nagalit kay mama? How can you be this calm? Pilatay niya ang apoy. Nagsimulang ilagay ang mga bacon strips sa pinggan. Abigail, we should understand your mom. Between us, I think it should be you who's supposed to understand her. She needs you right now, Gail. Pagkatapos sa na nangyari, hindi pa rin siya umalis ng siyarkaw. Kahit sinabi mo na umuwi na lamang siya. Yumuko ako at ibinaling ang aking aton sa mga pinggan na hinuhugasan ko. Tinapos ko ng paghuhugas at sumabay kay Jada na kumain. Aalis ako ngayon. I have to meet several people today. Business matters. Do you want to come? He asked. Umiling naman ako. Dito lamang ako sa bahay. Sagot ko habang nanonood ng TV sa living room. Nang lumingon ako sa kanya, nakita kong inayos niyang pagkakaso at ng kanyang polo. Agad akong tumayo at naglakad palapit sa kanya. Kinuha ko ang kanyang dalawang kamay at ibinaba. Inayos ang kwelo sa kanyang polo. Sabihin mo lang sa akin kung aalis ka. Para naman alam ko kung saan kita sasunduin kapag ginabi ka. I'm always one call and one text away, Gail. Ngumiti ako sa kanya at tumango. Marahan ko ipinato ang magkabel ng bras sa kanyang balikat. sa kataminked para mahalikan siya sa labi. Tinugon niya ang halik na binigay ko sa kanya. Humawak sa bewang ko, taramdaman kong paghago ng kanyang para doon. I miss kissing you, he said. I feel the same way too. Inalikan niya ako hanggang maramdaman ko ang pagpasok di ng dila niya sa bibig ko at lumikot doon. Ang kanyang kamay pumasok din sa shirt ko at binasahin niya ang kamkamilang dibdib. I closed my eyes while enjoying the sensation. Kung hindi lang tumulog ang phone niya, paniguradong malayong narating namin dalawa. May isang bagay na akong kinatutuwa kay Jaden. No matter how far we reached from kissing and touching, he never asked me to give my virginity to him. Di niya ako pinilit gawin namin ang bagay na iyon. Damayo ako sa kanya para masagot ang tawag. Okay, I'm on my way. Prepare the office right away we will continue what we've started earlier. Just in case you change your mind about going out, message me. Tumango ako sa kanya. Nagmadali siyang lumabas. Naglakad ako tungo sa pinto para pagmastan siya. I heaved a sigh. Jaden is really a husband material. Parang ang sarap niya maging asawa. Bukod sa mabait, talagang maalaga rin siya. Nang mawala na sa akin pa rin ang sasakyang minamaneho niya, isinara ko na rin ang pinto. Bumalik ako ng salat, muling umupo na sa pa. Pinagpatuloy ang movie na pinanonood ko. Nang matapos, nagdesisyon ako maglinis ng buong bahay. Natapos ako ng bandang tanghali. Dahil pagod ako, imbis maligo agad, kumain muna ako para may pahingang katawan ko kahit papaano. Habang nariligo, bigla ako naalala si Mama. Ang sabi ni Jaden, kasalukod siya nag sa isang hotel sa General Luna. Pangatlong araw niya na ngayon at ang sabi niya kay Jaden, hindi siya uwi ng Manila hanggat hindi kami nagkakausap. The moment I went out the bathroom, I texted Jaden just to tell him that I'll go meet my mom. Matagal siya bago nag-reply. Marahil busy talaga siya sa pag aasikaso sa kanyang negosyo. Nagbis na ako at umalis na rin ng San Isidro. Habang nasa biyahe ako, nagtext text din ako kay mama para ipaalam sa kanya na gusto ko siyang makaita at makausap. She replied right away and she said that we should meet in one of the coffee shops on the seaside. Binigay niya sa akin ang panan ng coffee shop kaya doon na rin ako dumiretsyo pagkababa ako ng tricycle na sinakin ko. Pagpasok ng shop, agad ko siya nakita sa pinakadulong bahagi nito. Nang makita niya ako, kumaway pa siya sa akin at kumiti. I wanted to smile too, but I chose not to. Akala ko ayaw mo na akong kausapin. Agad niyang sambit, pagkaupo ko sa upuan kaharap sa kanya. I plan not to talk to you pero hindi kaya ng konsensya ko. You're still my mom despite what you've done. Gusto ko lang talagang malaman kung bakit ka na nag reaction mo, ma. Hindi mo malang banaisip at dahil sa ginawa mo, inapahiya ako kina tita Ariella at Shaden? Pasensya ka na at ginawa ko yun. Nagulat lang ako dahil nalang kita nakita yung magasaya kasama ibang tao. Nalang nakita nakita sumama sa iba para maranasan ang ganoong buhay. And for some reason, I envy that woman. You have all the time in the world to be with me, to spend time with me. Nung bata ako, ilang beses kitang kinukulit tungkol sa mga simpleng bagay na gusto kong gawin kasama ka. Yet you did not give the attention I need. Ngayon na masaya akong kasama ibang tao, ganyan na magiging reaction mo. Be honest with me, Mama. Ayaw mo ba ako maging masaya? Matagal siyang napatitig sa akin. Pagkatapos ay umiwas siya ng tingin. I want you to be happy, Gail. I really do. She said while well, her gaze is on the outside of the shop. I want to be with you too, but she trailed off. But I don't think I can do that. Kumulat ang noo ko nang marinig ng sinabi niya. She thought she cannot do it. What does that mean? Marahan siyang umiling. I'm not ready to tell anything to you, so please, no more questions. And please, So mama me when I back Manila. I missed you a lot. For the meantime, come back to Manila Stay with me. Help me manage the main branch, and I promise you, when I already have the courage I need, I'll tell you what you need to know. I don't understand what she is saying, but Jaden said, I'm the one who should kay Mama because anak my I should try to understand her no matter what. nagdadalawang isip ako kung sasabihin ko ba kay Jaden tungkol sa desisyon ko na bumalik muna ng syudad pansamantala. Nahihiya ako na kinakabahan. Magkakalit kaya siya sa akin kapag nalaman niya ang nais kong mangyari? Ang sabi sa akin ni Mama, kailangan niya raw ako sa Manila. Hindi ko din makalimutan ang sinabi niya tungkol sa mga hindi niya sinasabi sa akin at mga kailangan kong malaman. My curiosity continues to grow as the time passes. Okay ka lang ba? Tanong ni Jaden habang nakaupo kaming dalawa sa sofa. Naalala ko may pinanonood pala kami, pero ang atensyon ko ay nabaling sa ibang bagay. I was busy thinking but my eyes on the magazine on the table. May problema ba? Bumaling ako sa kanya. Ngumiti. Alam mo naman, hindi ba na nakausap ko si mama? Tumangu siya. Umayos ng pagkakaupo, tumarap sa akin para ibaling sa akin ang buong atensyon. Tell me, what about it? It is hard to tell him this but I think I have no choice left. I need to tell him about it. She's asking me to go back with her in Manila. Nanatili ang titig niya sa akin. He did not move. His eyes steady, did not blink. I was wondering what's on his mind right now. Is he mad? Is he shocked? Come on, say something. I told him. He sighed. Kinuha niya ang remote ng TV at pinundot ang pause button nito. Tahimik ang paligat pareho lang kaming nakatingin sa isa't isa. Are you mad? He immediately shakes his head. Why would I be mad at you? He smiled at me, but his smile does not reach his eyes. He extended his arm, gesturing me to come near him, and so I did. I laid my eyes on his chest, trying to listen to the beating of his heart. Do you want to go? I nodded. She's my mom, and she needs me. It's the first time she asked for my attention. para She might not be perfect, but she's my mother, and I should try to understand her just like you said. Naramdaman ko ang pagkaplos ng kanyang balad sa aking likuran. Pero kapag sumama ko kay mama pabalik ng Maynila, hindi kita makikita ng pansamantala. Okay lang ba yun sa'yo? Baka maghanap ka na ng iba niyan. He chuckled. Ako? Maghahanap ng iba? I won't do that, Gail. You are special to me. You are my girlfriend and I always treasure you here in my heart. Nag-angat ako ng tingin sa kanya. Sino nag-decide na girlfriend mo na ako? Parang di pa naman kita sinasagot ah. Natatawang sambit ko. Tumawa siya. Parahang ginulo ang buhok ko. Honestly, I don't care if we have a label or none. I will remain faithful to you. I will do whatever you want just to show you that I'm so invested in you. He kissed my hair. You don't know how much I care about you, right? Tumango ako at tinilikan siya sa pisngi. I care about you too. I cannot imagine my days without seeing you. Kapag may oras ka, bisitahin mo ko, ha? Inawakan niya ako sa aking magkabi ng balikat. At tinitigan. Instead of giving me an answer verbally, did niya sa halik ang kanyang tugon sa akin. Pumikit ako habang dinarama ang kanyang halik. His lips always taste sweet. I love kissing him, especially in times like this. Inawakan niya ako sa aking bewang at mabilis inangat ng sagayon, mapaupo ako sa kanyang kandungan. The moment I sat there, I instantly felt his massive shaft that is now fully erect. I'm only wearing leggings, that's why I can't feel how it touches my inner thigh. Imbes na mahiya pa ko, yun pa ang nana nagpa-turn on sa akin. I positioned. He accepted my kiss and responded to it. Before that day ends, so we shared a very passionate kiss that I will surely not forget. Kumusta naman ang siyargao? Tanong ni Kyla pagpasok ng obesina ni Mama. Wala doon ang aking ina. May pinuntang meeting sa Pasay. May dala siyang isang tray na mayroong dalang pagkain. Isang plate ditong may isang slice ng kate at basa na may lamang orange juice. Siargao is Siargao. Wala pa rin nagbago. She's smart. Eh, yung relasyon nyo ng Pogging Bilinario, may nagbago ba? Kayo na ba? May nangyari na ba sa inyong dalawa? Sinamaan ko siya ng tingin. Kararating ko lang pero chismis na ganang habol mo. Wala nangyari sa amin, okay? Hanggang ano lang. Lumawa kang isin ni Kaina. ang Dali daling umupo sa kabilang side ng sofa. Ano lang? Make out? Ganun ba? Gosh, girl, ano ba? Ikwento mo na mababaliw ko nito kay iisip mamaya eh. Kapag hindi ako nakapasa sa quiz mamaya, ikaw ang sisisihin ko. Umangat ang sulok ng nabi ko. At bakit naman ako ang sisisihin mo, Aber? She pouted. Sabihin mo na kasi kung ano nangyari para wala na akong iisipin pa. Kayo na ba? Isang matimid na nang ang binigay ko sa kanya. At ang lokalit naman halos magtatalon sa kilig. Oh my gosh, sabi ko na nga ba eh. Pero teka, alam ba ni Ma'am Diana na may jawa kang bilunaryo? Inaan mo naman ang boses mo. Hindi pa alam ni mama. Hindi ako makalab ng tempo kung kailan sasabihin sa kanya eh. Baka kasi magalit din siya kapag nalaman niya. Alam mo na, hindi kasi ganun kalapit ang edad namin ni Jaden sa isa't isa. Umupo muli si Kyla. Ano ka ba? Tili naman ganun kalaki agwat ng edad niyo nga. Yung iba nga dyan, sampung taon tigit pa ang ng edad. Pero naging matagumpay ang relasyon. Sa palagay ko, gusto ko talaga niya. Basta kapag nakloha, ha, sabihan mo ako. Tutulungan kitang gantihan ng lalaking yun. Siya nga pala, ikaw ko masana yung fling mo. Pagod siyang sumandal sa sofa, kasabay nito ang pagbagsak ng kanyang balikat. Nagtatrabaho pa rin siya rito pero hindi na kami nagpapansinan. Inalok niya kasi ako na may girlfriend niya eh. Eh, man naman ako. Alam mong ako ang taong mo na pinakatakot sa commitment. Kaya ayun, magmula ng binasad ko siya, hindi niya na ako kinausap. Huminga siya ng malalim. Bakit ba kasi hindi pwedeng maging masaya na lang? Bakit pa ba kailangan ng label? Bakit di pwedeng sex lang? Bakit kailangan gawin complicated lahat ng bagay? Dapat sarili kong problema ang iniisip ngayon. Pero dahil mas mukhang problemado si Kayla kaya siya muna ang ko magkwento. Naman ng tanghali, tumawag sa akin si mama at sinabing uuwi na siya. Nasa raba ko ng kwarto sa office niya. Doon ko naisipang ipagpatuloy ang pagpapinta. At least kahit paano, meron akong small space na pwedeng gawing mini studio. Nakaramdam ako ng gutom kaya tumayo muna ako. Paglabas ko ng pinto ng kwarto ay saktong pagbukas ng pinto ng opisina ni mama. Akmang mabatiin ko siya ng kasunod niya. Makita ko. Felix, anong ginagawa mo rito? The guy who is behind her smiled at me. Pati si mama ngumitirin sa akin. Naku anak, itong kaibigan mo. Tilulungan ako kanina sa parking area. Di kasi makalabas ang sasakyan ko eh. Mabuti na lang nandoon siya. Tipid akong umiti sa kanya. And you're here because? He stood straight as our gaze meet each other. Kasi na-miss kita. Matagal ako na patiti kay Felix. I can't believe that he is standing in front of me and now he is telling me that he missed me. Di ko alam kung dapat ba ako matawa o matawa sa sinabi niya because honestly, I did not even think of him. Pagkatapos na nangyari sa amin sa mall ko kailan pa magpanggap ni Jaden na boyfriend ko parang nang lumayo sa akin si Felix. Pagkatapos nun, di ko na naisip pang kumustahin siya. Nainis pa rin ako sa ginawa niyang pabimilit sa akin noon. Yeah, sure. Tumalikod ako at bumalik ng kwarto. I don't know what to still, Bakit niya pa kailangan pumunta dito mismo? After I finished finalizing the painting that I'm currently doing, saka ako nagbasa ng mga mensaheng kanina ko pa natanggap. Kabilang naroon ng ilang mensahe na ganing kay Jaydan. He told me that he'll be coming here in Manila on Friday. He's asking me if we can see each other. Pumayag naman ako dahil sa kondo naman niya kami magkikita. Nang sabihin niyang pupunta rin si Luan, mas lalo ako na-excite. Many hours have passed. Kinukuha ko ibang gamit ko at nilalagay sa bag. Plano ko rin kasi ng mawi ng bahay. Gusto ko sana surpassin si Aya Gina ang kaso. Palabas pa lang ako, hinarang na ako ni Mama. O, uwi ka? Tanong niya. Opo, doon ako matutulog ngayon. Aayusin ko rin yung mga gamit ko sa kwarto ko. Namamiss ko na yung kama ko. Okay, mag-iingat ka sa pagmamaneho ng kotse sa bukas nga pala, meron ako ipapaasikaso sa iyo. You have to meet a specific person for per business purposes. Bibigay ko sa iyo full details bukas ng umaga pagpunta mo rito. I smiled at her and nodded. Sinakbit ang backpack ko sa kalamba sa kanyang opisina. Pagdating sa kanyang roon na nasasakyan ko, agad akong sumakay at nagbaneho pa uwi. Nagulat si Yaya Gina na makita ako. Niyakap niya ka ng higpit. Sa labis na nag nagvolunteer pa siya ipagluto ako ng sinigang na bangus para ulam sa hapunan. Umakit ako ng kwarto para ilagay doon ang mga gamit ko. And as expected, palagi itong malinis. Talagang kahit wala ako rito, hindi pinababayaan ni Yaya Gina ang aking silid. Isa sa mga dahilan kung bakit tinaka dito ay may kukunin ako sa stockroom. Yung wooden easel na binili ko na nagsisimula pa lang ako magpinta. Inalis ko kasi iyon sa kwarto sa kadahilan ng nawalan ako ng drive na magpinta noon. Pakiramdam ko rin, kalat lang sila kaya tinanggal ko sa kwarto ng sagay lumuwag din ang espasyo sa loob. Sa dulong bahagi ng second floor matatagpa ng stockroom. Hanggang ngayon yata hindi pa ayaw ang ilaw doon. Sa labas kaya flashlight ng phone ko ang gamit ko patungo doon. Di na dalan yun, dalula importanteng gamit na makukuha. Bukod sa mga lumang gamit, nagsabi na rin yung tapon ng mga kagamitang hindi na papakinabangan. Pagpasok ko, agad kong silindihan ng ilaw ng kwarto. Di ako nahirapang hanapin ang wooden easel dala sa bungad lamang iyon. Medyo malaki siya pero sa tingin ko naman, kaya kong buhati niya na mag-isa. Nilagay ko ang phone ko sa bulsa na suot kong short at pagkatapos, sinimulan ko ng asikasuhin ng isal. Habang hinihila yun palabas ng silid, meron ako malit na kaon na hindi sinasadyang masipa. Umabot to sa pinto kaya naman kailangan kong ibaba ang isal sandali para lisin ang kahon na yun. Bahagya ako yung muko para abutin yun. Pagkuha ko yung marahan ko inalog sandali. May tumunog sa loob. Kaya na curious ako at binuksan ko ito. My eyes widened a bit when I saw several pictures of my parents. May buhat silang maliit na baby at parehong nakatingin si mama at papa. I squinted so I can see the photo clearly, especially the baby's face. Is that me? Kumunot ang akinit ko. Nang makita ang litratong bata sa larawan. Is this really me? Sinubukan ko pang tingnan na ibang litrato. Hindi lang pala baby pictures ang na naroon. Meron din yung nag aral na ito at medyo malaki na. Mama and papa were always present with the girl on each photo. They were all smiling and they were all happy. Gail, nariyan ka Talong ni Yaya Gina. Mabilis kong inayos sa mga narawan. Ang iba'y binalik sa karton at lagay sa na hindi madaling makikita habang ilang nataray inipit ko sa garter na saot kong tokong. Tumikhim ako bago sa magot. Opo, nandito po. Oh, anong ginagawa mo dyan? Hindi ba inalis mo na sa kwarto mo yan? Bakit mo kinukuha? Gumiti ako sa kanya. Kailan ko kasi ito, Yaya, eh. Gumagawa ulit ako ng mga painting. Gumiti ito at naglakad papasok. Aba, mukhang maganda resulta sa nang pagpunta mo ng Siargao Masaya ba doon, iha? Marami bang gwapo roon? ko sa ng mata. Yaya naman, di naman po ako naghahanap ng gwapo kaya pumunta doon eh. Hindi ko lang masabi na hindi ko kailangan ng gwapo dahil mayroon na akong boyfriend. And Jayden is super duper handsome guy. Hindi ko na kailangan pang maghanap ng iba. Tililungan ako ni Yaya sa pagbubuhat ng isal habang patuloy pa rin siya sa pangaasar. I ate dinner first before I took bath kasalukuyan na ako nagtutuyo ng buhok na maglakad ako patungo sa aking study table. Doon nakalatag ang limang lumang larawan. Mataman kong pinagbasa ng bawat isa sa mga ito. If I am going to compare the photo of the young girl to my photos outside, makikita ang malaking pagkakaiba ng mukha namin. The girl is pretty and that is undeniable. Mas kamukha siya ni mama. Marahan kong kinuha ang malit na ko sa aking mesa. Pinagbasta ng aking mukha. Hindi ko kamukha si mama. Lalong di ko rin kamukha si papa. Ang tanong ko sa aking sarili ngayon, sino ang batang yon? May kapatid ba akong hindi ko naaalala? Naihilamos kong aking palad sa aking mukha? I thought I'd never feel this kind of feeling that I felt 12 years ago. My mom said I almost drowned in the swimming pool. Tumung mama ang ulo ko sa pader kaya nawalan na ako ng memorya. Lahat ng memorya ko mula na magroon ako ng muwang. naborang lahat lang sa isipan ko. Kung hindi pa nga nagpakilala si mama sa akin, hindi ko malalaman na siya ang aking ina. She said that I woke up after being comatose in almost a month. She thought I would die, but quite luckily, I wasn't. Naglakad ako tungo sa kama, tumiga roon. Piligit ang aking mata di ko na, malay, na ako. Which one do you like, Gabby? The older guy asked. Mabilis itinuro ng batang babae ang malit chocolate na hawak nito. The older guy's brows furrowed in confusion. Why didn't you pick the bigger one? He once again asked. Na, you should give the bigger one to Ace. kumunot ang noon ng lalaki. And why would I do that? The little girl smiled, showing her dimples on the older guy. Because he is your brother. Okay then, I will give this to him. Thank you, Kuya Saver. Thank you for giving me chocolate. Nagising ako na marinig kong tunog ng alarm clock. Napahawak ako agad sa ulo ko at muling pabikit ng maramdaman ng kirot nito. Napanaginipan ko na naman ng batang yan at ang mga kaibigan to. Kung di ako nagkakamali, pangatong beses na. Mabuti nilang magandang execution ng story nila sa panaginip ko at hindi horror ang datingan. Na Makita kong oras sambilis akong gumamgon. Sakto naman patayo ko ipapasok ni Yaya Gina sa kwarto ko. Gising ka na pala, akala ko hindi pa. Kaya ako umakyat para gisingin ka sana. Gumiti ako sa kanya. Tinuro ang alarm clock sa bedside table ko. 'Yan ang salarin kung bakit ako maaga nagising Yaya. Mahinang natawa si Yaya Gina. Nabababaling ako sa working table, agad nandaki ang mata ko, na makita ang kalatag, pa rin doon ang larawan na nakuha ko sa stockroom. Kaswal na naglakad ako palapit doon, isa isa ang niligpit ang mga ito. Kahit nagpapanik, mukha pa rin akong kalmadong inaayos to. Inipit ko ang mga larawan sa isang libro bago maling humarap sa aking haya. Kung ako sa iyo, Iha, maligo ka na. Tumawag ang mama mo at sinabi niyang dadaanan ka dito maya-maya. Sige po, mag-aasikasa na po ako. Tumango ito. O siya, ako'y bababa na rin muna para ipaghanda ka ng makakain bago ka umalis. Nakay nga ka ng maluwag na marinig kong pagsara ng pinto. Yaya Gina has been my yaya since I was young. Palagi niya iyong sinasabi sa akin. Ibig sabihin marami siyang alam na hindi ko alam. Gusto ko siyang talungin pero mas makabubuli kung hahanap ako ng tamang tempo. Di naman siguro siya magsisinungaling sa akin. Malaki ang tiwala ko sa na magsasabi siya sa akin na totoo. Bumaba niya rin ako pagkatapos maligo at magbihis. Hiniyaan ko nakalugay ang aking buhok dahil basa pa ito. Di pa ako tapos kumain ng mayroong sa sasakyan sa labas. Ang aga naman dumating ng mama mo. Parang di yun naman po kilala si mama eh. Palaging unexpected kung dumating yan. Uminom lamang ko ng tubig at saka kumuha ng gamit ko. Paglabas ko sa gate, napahinto ako agad na makita hindi si mama nasa loob ng kotse, kundi si Felix. Anong ginagawa mo rito? Kunot noong talong ko. He smiled at me. si ka. Mas lalo ako naguluhan. No, ang sabi ni mama si Ayako, ko, siya ang susundo sa akin. Nagkausap na kami ng mama mo. Pareho lang naman tayo ng na destination pupuntahan kaya isasabay na kita at pumayag naman siya. What? Come on, Abigail. Hub in. And please lang. wag mo na akong iwasan. The truth is, I don't know why Felix is acting this way. Sa pagkakaalam ko, hindi kami okay at ngayon. Nainis pa rin ako sa niya dahil sa ginawa niyang pamimilit sa akin noon. Kahapon, di ko inaasang makikita ko siya. Tapos ngayon, narito ulit siya. Pakiramdam ko, sinadyan so talagang lapitan ako eh. Kung wala si mama, okay lang naman ako nilang bumiyahin mag-isa. Nandito naman yung isa sasakyan namin at marunong naman ako magmaneho. He looked at me seriously. Really, Gail? Iniiwasan mo ba ako? Ano sa tingin mo? Come on, parang di naman tayo magkaibigan kung tratuhin mo ko eh. I scoffed. Are we friends after what you did to me? Can we just forget that? Parang uminit bigla ang bumbunan ko na marinig ang sinabi nito. Pa, paano niya nagagawang sabihin yon sa harapan ko na hindi mo lang nahihiya? Forget that? Anda daring sabihin, no? He sighed deeply and looked away for a while. Sige na, Gail. Sumakay ka na. Pareho natin malat late sa mga lakad natin, eh. Napatingin ako sa oras sa wristwatch na suod ko. Tama siya. Kung hindi pa ako kilos, talagang malilate na ako. Kaya labagman sa loob ko, sumakay na rin ako na sasakyan niya. Tahimik lang siya nang paandarin niyang muli ang sasakyan. Aakala ko tatahimik siya sa buong biyahe. Nang marinig ko siyang magsalita, halos umarko na naman ang kilay ko sa Ines. I didn't know I could easily get pissed by just listening to his speaking voice. Medyo matagal ka rin nawala. Haven't you missed me? Hindi ba obvious para sa kanya na hindi ko siya na-miss? And what made him think that it's possible for me to miss him? You are not answering me. Humugot ako ng malayang hininga at pilit ng umiti. Wala akong gana makipag-usap sa'yo, Felix. That's my answer, so it's better if you just drive without opening your mouth because honestly, I don't want to hear your thoughts. He loves kakili. Binaling kong aking paringin sa labas ng bintana ng sasakyan. I never thought it'd be like this. Parang di na siya yung dati kong kaibigan. He has changed. Nasa kalagitnaan pa rin kami ng biyahe, nang tila mayroon siyang biglang naalala. May kinuha siyang folder sa gilid niya at inabot iyon sa akin. What's this? Full details sa maging discussion niya na makausap mamaya. Pinapaabot ni Tita Diana. Binuksan ko ang folder at pinasa ang laman na si? Ako lang yata ang taong pupunta sa isang business meeting na hindi ko inaalam ko na ano magiging takbo ng usapan. Nang mabasa ko nila naman ito'y bahagyang nandaki ang mga mata ko. She's planning to build another branch of her bar? Yes. Bakit? Di ba niya sinabi sa'yo? Pinagtaasan ko siya ng kilay. As if naman sinabi niya sa'yo ang bagay na ito. Muli siyang tumawa. Of course, she told me about it already. Kung hindi, wala ako rito. kumulot ang noo ko sa sinabi niya. What do you mean? You'll find out later. Ano yan sa kakomendad? Walang gana kong ituro ng aking atensyon sa dokumentong hawak ko. Binasa ko laman ito hanggang makarating kami sa restaurant na siya napili ng na makakausap namin tungkol sa bagay nito. Pagpasok namin sa loob, ginala ako agad ng na makita ko isang lalaki na ka-formal attire doon ako dumiretso ng lakad. Nakasunod sa akin si Felix. Ilang sandali pa nag-overtake siya sa daraanan ko. Napaismid ako na lumapit siya sa lalaki na kaupo at magarang na bumati roon. Good morning, Sir Guzman. Binitawa ng lalaki ang hawak itong phone. Mabilis tumayo na makita si Felix. Oh, Engineer Reyes, good thing you came early. So the two of them already knew each other. And Felix called him, sir. Maybe the guy is his workmate or in a higher position since he addressed him as sir. Ah, uh, Sir Guzman, this is Abigail Samonte Bernardo, the daughter of Miss Diana Samonte. Matipid lang ang binigay ko sa lalaking kausap ni Felix. Umupo ako at malas ko dahil umupo si Felix sa tabi ko. You look good together. Girlfriend mo ba siya, Engineer Reyes? Pabiruwang tanong ng lalaki. I wish. But Gail is in a relationship with someone older than her. He emphasized the word older. I don't know what's his deal. Kung nangiinisya't gusto niya ako makita magalit ngayon sa harapan niya, better luck for him next time. I tried maintaining my cold expression. I did not smile. I want to intimidate them pero mukhang di effective yan sa kanilang pareho. The older guy smiled at me. Just like Miss Diana, her daughter is beautiful as well. Napakaswerte ng boyfriend mo. Saan nito? Can we just proceed in talking about business? And Felix, bakit nandito ka pa? Do you have anything to say? I asked. Felix chuckled. Why do you think I am here? Hindi ba obvious na kasali ako sa usapang ito? I had an expectation that it not happen. Kaya hindi na ako nagulat. But honestly, I am disappointed with my mom. How can she do all of this without telling me? Tahimik lang ako nakikinig sa usapan nila. Kaya pala ako nandito. Dala kong kukunin lang opisyal sa architect ng bar na ipapagawa ni Mama sa Makati. At si Felix naman na maging head engineer ng project na iyon. Since consultation pa lang naman, ayos ng kontagihan kong offer nila sa akin. Kaya ayon ang ginawa ko. Felix was so disappointed with my decision. Pagkatapos ng usapan, lumabas na rin ako ng restaurant. Sumunod siya sa akin para habulin ako. Really, Gail? Tatanggihan mo? That's an opportunity for you. I can sense the disappointment in his tone. Gusto kong matawa. Ano naman pa kailan mo kung gusto kong tanggihan? Ano lang iisipin ng mama mo kapag nalaman niya ito? Ang laki ng tiwala sa'yo ng mama mo na kukunin mo itong project. Pagkakang tumawa, doon siya nagkakamali. Nagdesisyon agad siya hindi nagsasabi sa akin. Because you are her daughter. Dahil lang doon, inisip niya agad na tatanggapin ko kung anong gusto niya mangyari. Obligado akong gawin kung anong gusto niya. Ganun ba ang ibig mong sabihin? Humugot siya ng malayang ningat at saka humarap sa akin. Is it because of me? What makes you think that it's because of you? But to answer your question, no, it's not about you. It's because I chose not to. Why, Gail? Simple lang. I'm busy doing the things that I love. Painting. I have a job Jaden gave me. And we have a contract. Kailangan kong pagtrabahuhan ang kontratang iyon. Bagsak ang kanyang balikat at na naglakad palapit sa akin. He tried to reach for my hand pero lumayo na ako agad. Gusto ko lang naman mapalapit sa iyo. For Pete's sake nag magkaibigan na tayo sa mahabang panahon. Mas kilala mo pa ako kaysa sa si Jada na yun eh. Pero bakit siya ang pinili mo? Hindi ako namili, Felix. Dahil wala namang options. Siya lang ang gusto ko and I don't care if he's older than me. Kaya please lang, huwag mo na akong pilitin, Felix. It won't work. Naglakad ako tungo sa nagilin ng daan. Pumara ng taxi. Sa main branch ng bar ako dahil sa pagkakaalam ko, nararoon si mama. Sinubukan kong kalmay ng sarili ko habang nasa biyahe. Kaya pagdating ko ron, halos hindi na ako umiimig. Pagpasok ng opisina niya, agad siyang tumayo at sinilubong ako. Ang sabi ni Felix, hindi mo raw tinanggap ang offer na ikaw ang gagawa ng detsenyo ng bar na ipapatayo ko sa Makati. Tumitig ako sa kanya. Paano ko naman tatanggapin yon ma? Kung hindi ka naman nagkonsulta sa akin at isa pa, marami din po akong ginagawa. You are still working on those paintings. Hindi ba sinabi ko sa'yo na itigil mo na yon? Baka ka naman gagawin yon ma? She sighed. Sooner or later, ititigil na rin ang construction ng bar sa Siargao. I have decided to breach the contract that we have. Pakiramdam ko sa wakit biglang ulo ko na marinig ang sinabi ni Mama. What? Why would you do that? Ang lakas din ng kabog ng dibdib ko. Hindi ko inaasahan ang lahat ng ito. Sunod-sunod ang pasok na sa isipan ko. Bakit biglang ganoon? Ano ang nangyari? Mas mabuting hindi mo na malaman kung ano nangyari, Abigail. What? Are you kidding me? No, I am serious. Nasa po ko ang aking noo. Nagpalakad-lakad ako sa may kipat na espasyo na kanyang opisina habang sinusubukan ko i-absorb lahat ng mga sinabi niya. I wanna know why you did this. What's the reason? I have to know. Abigail, please tell me. That's the only thing I could think of to separate you from Jaden Castillo. That's the only way para hindi niya makabalik ng isang yon. Siargao is not for you, Gail. And so, Jaden Castillo, ang daming lalaki diyang iba anak. Yung kaedad mo, si Felix, bakit hindi na lang siya? Tumawa ako sa sinabi nito. Kaya pala. Kaya mo pala ginagawa to because you don't want me to go back in Siargao. Bakit ma? Ano meron sa lugar na iyon? Bakit ayaw mo akong bumalik doon? She didn't answer. Sa tingin mo ba'y mapipigilan mo akong gawin ng mga bagay na gusto ko? Sa tingin mo ba mailalayo mo ako kay Jaden? At ang mga bagay na pilit mong itinatago sa akin. Sooner or later, malalaman ko rin ang lahat ng yan. Come on, you know better. Umiling ako ng sunod-sunod. I am so disappointed in you. Masama ang loob ko habang nasa biyahe pa uwi. Kung dala ko lang ang sasakyan, sigurado akong habang nasa biyahe pa lang, tumatawag na ako kay Jaden. Hindi ko alam kung alam niya ang plano ni Mama tungkol sa kanilang kontrata sa bar construction sa Siargao. Kung bakit pa naman kasi nangyayari ito ngayon eh. Akala ko yung magiging maayos ang takbo ng samahan namin ni na Mama dahil unang-una si Mama ang nag-initiate na sumama ko sa kanya. And gosh, si even you about our relationship. Hindi ko naman alam kung saan nagsabi sa kanya. Pero hula ko si Felix. Gusto niya hindi na ako bumalik sa lugar na iyon. At gusto niya akong lumayo kay Jaden. As if it would happen. Pagdating ko sa bahay, agad akong salilubong ni Yaya Gina. Nakangiti pa ito sa akin. Na makita niya ang seryoso sa ekspresyon na aking mukha, agad siyang napahinto sa paglalakad May nangyari ba sa iyo hindi maganda, Gail? Umugot ako ng malayang hininga at marahang umiling kay Yaya. This is a family issue. It's between me and my mom. I don't think that it's right for me to tell anyone about it. Kahit si Yaya Gina pa iyon, hindi dahil wala akong tiwala kay Yaya, kundi dahil gusto ko run kami ng privacy ni Mama tungkol sa usaping ito. Wala po. Sagot ko at saka ngumiti. Inawakan niya ako sa braso. Halika muna sa kusina. Ipaghahanda kita ng merienda. Nagluto ako ng banana cue, hindi ba? Matagal mo nang hinihiling sa akin na ipagluto kita noon? Ngumiti ako kay Yaya bago marahang binawi sa pagkakahawak ng braso ko. Pasensya na po, Yaya. Pagod po kasi ako eh. Gusto ko na po magpahinga sa itaas. Kung ayos lang po sa inyo, pwede nyo pong iwan sa labas ng kwarto kung pagkainin handa ninyo. Pasensya na po talaga. Hindi mo kailangan itago, Gail. Kilala kita. Alam ko may problema ka, pero huwag ka mag-arala. Di naman kita pipilitin na sabihin sa akin yon. Basta ko sa tingin mo, kailangan mo kausap. Huwag ka mag lumapit sa akin, ha? Umiti ako kayaya at tumango. Siyempre naman po. Mabilis ang aking hakbang paakit ang hagdan. I immediately dialed Jaden's number. Di agad siya sumagot sa unat pangalawang tawag ko. Nang sumubok ko na ikatong beses, sa ikalawang ring pa lang ng phone, sumagot na siya. Hello, Gail. I'm sorry I wasn't able to answer your call immediately, he said. Did I disturb you? I asked first. I want to know if I'm interrupting him in doing something. No, not really. May kausap lang ako kaya hindi ko agad nasagot ang tawag mo but everything is fine now. What's wrong, baby? Nakaramdam ako ng kapanatagan sa aking puso nang tawagin niya akong baby. I gathered all the courage I have then I started speaking. Alam mo na ba ang plano ni mama sa kontrata niyo? Jaden, she wants to break the contract that you have and she doesn't want me to go back to Siargao. Sandaling tumahimik ang kabilang linya. Ilang sandali pa'y narinig kong kanyang ni hininga. Yes, actually, alam ko rin tukol sa bagay na iyan. Kumabog ang dibdib ko. And, anong plano mo? Papayag ka ba? Well, Gail, business is business. Whatever happens, itutuloy kong papagawa ng bar dito sa Siargao. Sayang naman ko, ipapahinto ko ng construction. But of course, since your mom wants to breach the contract, she has to face the consequences. For example, the monetary damages. So, papayag ka nga? Honestly, there is nothing I can do about it. Kung gusto niyang kumalas, hindi ko siya mapipigilan. Bumuntong hininga ako at pagod na umupo sa kama. What about me? Hindi niya ako papayagan bumalik dyan sa Siargao. Ang sabi niya, hindi na rin siya papayag na magkita tayo, Jaden. She knew about us. Okay, Gail, please don't panic. Calm down first. Naramdaman ko ang pahinig ng kamay ko. Kung hindi ko nahawakan mabuti ang phone ko, siguro bumagsak na in sa kama. Jaden, I want to run away. I want to be with you. I don't want to stay here with her. Can you take me from here, please? Diyan na lang ako sa iyo. Naramdaman ko ang pag-iinit ng palibot ng aking mga mata at ang pamumuno ng mga luha ko. Hindi nagtagal tumuro ng luha ko sa akin, pisngi. Hindi ko alam kung bakit nangyayari ito. Hindi ko alam kung ano nangyayari kay mama at naging gano'n na lamang ang trato niya sa akin. Aakala niya ba sa akin isang bata na pwede niyang utusan ko anong dapat gawin? For Pete's sake, I'm turning 22 and I'm old enough to choose the person I wanted to be with and the place I wanted to live in. He heaved a huge sigh. Gail, let's not panic. Come down. I had to finish several meetings here in Siargao. After that, pupunta ako ganda Manila. I'll see you tomorrow. We will talk about this, baby. For now, just try to calm yourself. Oh, God. I wish I am with you now so I can hug you now, my baby. Tuluyan ko na ang pinakawalan ng hikbi. Nakain ako ko pa pilit tinatago. Ayoko sana marinig niyang umiiyak ako. Please don't cry. Nagpapanik din ako dito. Promise, bukas sa bukas makikita tayo. For now, try to sleep. Huwag mo masyadong isipin na sasabihin ng mama mo, ha? Hindi tayo maghihiwalay, Gail. Not this time. Not for the second time around. I did not understand the meaning of the last sentence he told me. Pero hindi ko na pinansin yon. I love you, Jaden. I bravely said, I love you more, Gail. Do not forget to eat and please try to sleep. Don't overthink too much. At kung sa tingin mo makakatulong sa ang pagpipinta para gumawa ng pakiramdam mo, then do it. After all, we still have a contract with regards to your painting. Ako pa rin ang bibili ng mga yan. Pinanasan kong aking luha sa aking pisngi. Keep safe, Jaden. You too, my baby. Pagkatapos namin mag-usap, pinatay ko na rin ang tawag. Pabagsak akong humiga ng kamat, pumikit ng mariin. Nang maalala ko mga litratong itinago ko sa libro ng aking lamesa, tumayo ako. Kinabahan ako dahil baka nakita yung nana Gina habang nililinis siya. I am curious about her reaction if I show her these photos. Nang gabi yon, hinanap ko ang social media ni Papa. Halos wala rin kasing communication ng dalawa. His name is Enrico Bernardo. Merong lumalabas sa mga social media na kapangalan niya lamang. Sa pagkakataon yon, bigla ko naisip na message si Luwan para magtanong kung meron ba siyang kilalang tracer. Baka hindi ko lang masearch si Papa dahil nakablock ako sa kanya. One of the things that I have to know is sino ang bata sa litrato na kasama nila ni Mama. Kaya sigurado ako hindi ako yon. Luwan replied and gave me several contacts na pwede kong papilian. Hindi naman ako agad nagdesisyon. Tinago ko lang yon sa kaning kailangan ko na talaga. Sa ngayon, susundin ko muna sinamin ni Jaden na kumalma ako. Nang maghatid si ng pagkain sa kwarto ko, kumain na rin ako pagkatapos ay naligo at nag-asikasa ng aking sarili. I tried sleeping but I can't. Silubukan ko rin naman noon ng mga palabas sa TV pero hindi pa rin ako mapakali. Sa bandang huli ay pinagpatuloy ko na lamang ang painting na ginagawa ko hanggang sa antokin ako. Lagpas alas 12 na ako humiga sa kama and the moment I closed my eyes, I instantly fell asleep. Maaga akong kumising kinabukasan dahil maaga akong aalis. Pero nasa pinto pa lang ako na marinig ko magsalita si Aya Gina. Ang sabi ng mama mo, wag daw kitang papayagang lumabas ng bahay. Kumulot ang akin o oh, haba nakatingin sa kanya. I wanted to make sure that I did not mishear what she said. Bawal na po ako lumabas? Natatawang tanong ko. Tumango siya. Seryosong seryosa ekspresyon ng kanyang mukha. Hindi mo ba talaga sasabihin sa akin kung ano nangyari, Gail? I looked down. Hindi rin po ba sinabi ni mama sa inyo kung bakit? Natahimik siya. So, hindi nga sinabi ni mama sa kanya ang dahilan. Alam ko pong concern lang kayo sa akin, pero ayos lang po ba kung hindi ko sasagutin ang tanong ninyo? Ito pong nangyayari sa amin ni mama. Pwede po bang sa amin lamang muna? Bumakas ang lungkot sa mata ni Yaya. Wala ka bang tiwala sa akin, Gail? Umining ako ng marahan. Hindi po sa ganun, Yaya. Siyempre meron, pero kasi umitiw ako sa pagsalita na maglakad sa palapit sa akin. Bata ka palang, Gail. Ako na nag-aalaga iyo. Bata ka pa lang, dito na ako nakatira. Nasabay baybayan ko ang paglaki mo. Importante ka sa akin dahil parang anak na rin kita. Kaya kapag nakikita kitang malungkot, hindi ko rin maiwasang malungkot. Pasensya na po kung nadadamay ko po kayo sa mga problema ko. Pero yaya, matanda na po ako. Hindi na po ako bata. Kaya ko na po magdesisyon para sa sarili ko. Kaya please po, kung talagang mahalaga po ako sa inyo, hayaan niyo po akong umalis ngayong araw. Marahan siyang umiling. Gustohin ko mong payagan ka, Gail. Hindi ko yun po pwedeng gawin. Kapag umalis ka pa, alas ako ng mama mo dito sa bahay. Tatanggalin niya ako rito. Bahagyang nandaki ang aking mata sa narinig. Kagabi, sigurado akong pagkadismaya pa lang ang nararamdaman ko para kay mama. Pero ngayon nagsimula na ako makaramdam ng galit. Anong gusto niya mangyari sa akin dito, Yaya? Gusto niya ba akong ikulong dito sa bahay? Hindi sumagot si Yaya Gina. Now I have to choose. Aalis ba ako o Hindi. Kapag umalis ako, makikita ko si Jaden, but at the same time, mawawala ng trabaho ang yaya ko. Kapag hindi ako umalis, mananatiling normal ang lahat. The decision is mine. Should I go or should I stay? I chose to stay. Not because I want to, but because I don't want my Yaya to lose her job. Importante sa akin si Aegina, kaya hindi rin ako papayag na dahil sa gagawin ko, ay mawawalan siya ng trabaho. Bumalik na lang ako ng aking silid at agad dinag sa si Jaden para sabihin, hindi na ako matutuloy dahil na ako lumabas ng bahay. Humiga ako sa kama. Pumikit ng mariin. This whole thing that my mom is making, I can feel that there is a deep reason why she started this. Hindi naman siya ganito daddy. Only if she could tell me what's going on, I'm sure she'll be able to understand her. And kaso, hindi yan naman sinasabi sa akin ang dahilan kaya ito ako ngayon. Nangangapa. Kinuha kong apat na litrato ng itago ko sa ilay ang aking higaan. Pagtapos umupo ako ulit ng aking kamat sa sa headboard nito. Mataman kong tinitigan ang bata sa larawan. Nang tingnan ko ang likuran ng bawat lalawan, napansin ko ang malilit na sulat doon na malapit ang mabura. Abigail Anastasia, Kinder Graduation? Basa ko nakasulat doon. Muli kong tinignan ang Ako bang batang to? Do? I don't think so. The kid is smiling widely but the kid has no dimples on her cheeks. Ang sumunod naman graduation ng batang yun sa grade 1, grade 2 at grade 3. At sa lahat ng larawang yun nakasunto ng dress. Habang nakatitig ako sa dalawang yon at pilit ay hinahanap sa mukha ng batang naroon, ang aming diretsyong pumasok si Yaya Gina. May dala itong santrey sa nakalagay isang baso. Uri na para magtago ko sa kanya mga yon. Abigail, ano yung hawak mo? Mabilis siyang humakbang palapit at mabilis inagaw sa kamay kong isa sa mga litrato. Nakita kong panalaki ng mata niya na makita ko ano yon. I am starting to have an idea of what is going on. Pero di ko lang masigurado dahil di ko alam paano pagtatagpain na mga detalye. Yaya, yung bata na sa lalawan, itong kasama na mama at papa, siya ba si Gail? San mo nakuha to? Hindi mo dapat naman ng mga bagay na to. Bumigat ang dibdib ko. Mabilis akong tumayo at tinarap si Yaya Gina. Bakit Yaya? May alam ka ba sa bagay na yan? May tinatago ka ba sa akin? May dapat ba akong malaman tungkol sa mga larawan na yan? Ako ba talaga ang batang sa larawan na yan? Kumunot ang noon ni Yaya Gina. Siyempre naman, sino pa ba, ba? Ikaw lang naman ang anak ni Diana at Enrico. Mahina ako na tawa. Pumikit ako sa dare para pakalmahin ang aking sarili. Please be honest with me, Yaya. Alam mo kung ano nangyayari. Tinatanong mo lang ako para makumpirma mo kung ang nga iyon. I bet you everything at ngayon alam kong nagsisinungaling ka sa akin. How am I supposed to know that? Until now wala pa rin ako naalala sa lahat na nangyari sa akin Nung bata ako I just lived my life thinking that you are all my family Tinanggap ko yun na no, wala naman ako ibang pagpipilian All I remember was the day I opened my eyes in the hospital And my first memory of you is when mama brought me in this house Humugot ako ng mula na mahininga Yaya, everything is not making sense to me Kung bakit ayon ni mama bumalik ako na sa Bakit ayon niya ako makipagkita muli kay Jaden? Marahil sa tingin niya, eh, hindi ka na sa lugar na iyon, Gail. At Jaden Castillo, hindi ba'y mas matanda sa sa'yo ng ilang taon? Huwag mong sabihin na ka na sa lalaking iyon sa loob lang na isang buwang para natili mo na siyargaw. Alam niyo po, nung ulang besa ko dumating sa lugar na iyon, pakiramdam ko hindi ako para doon. Pero nung makita at makilala ko ang mga tao sa lugar na iyon, napamahal na ako sa lugar na iyon. That island feels like home to me. At alam niyo po ba lahat sila? Pinagkakamala ako anak na isang mayamang pamilya na doon dito nakatira. May puntong pinangarap mong sana. Ako na nga ang babaeng yun. Gail, bakit mo ba ito ginagawa? Hindi mo ba nakikita mga sakripiso sa iyo ng mama mo? Mapait akong umiti. Bakit po iniiba ninyong usapan? Wala naman kasing kailangan pag-usapan, Gail. Yaya, meron. Kailangan kong malaman ko ano yung totoo. Kung sino itong batang nasa larawang ito. Kung sino talaga ako. Anak pa talaga ako ni mama at papa? Bakit wala ako maalala? Tumalikod si Yaya at nagsimulang maglakad palabas ng aking silid. Pero inunahan ko na siyang lumabas. Tumakbo ako papunta ng stockroom. Tumakbo na rin si Yaya para habulin ako. Pagpasa ko doon agad kong hinanap sa sahig ang karton na naglalaman ng mga lalarawan. Namakita makita ko yon agad kong ginuha at saka ako doon. Sinubukan ko ni Yaya sa akin ang karton na iyon pero mas malakas ako sa kanya naging padabog ng para ng kanyang paghakbang na nakasunod sa akin. Gail, hindi ka ba talaga titigil? Bumaba ako sa hagdan. Naglakad pa tungo sa malawak na sala. Pagkatapos, dun ko ibinuhos ang laman ng karton. Lahat ng mga lumang literatong naroon bumagsak na sa sahig. Kumalat ng iba't dumulas pa sa bawat sulok nito. Nang maibuhos ko ang laman ng karton na iyon ay saktong bumukas ang pintot pumasok ang mama. Nakakunot ang kanyang noo habang nakatingin sa akin at sa hawak ko. Pero unti-unti nagbago ang ekspresyon ng kanyang muka na makita niya kung anong kinalat ko sa sahig. Abigail Anastasia, 6th birthday. Nagangat sa ng tingin sa akin. Kahit ilang beses kong hanapin ang pagkakapareho na itsura namin, ng bata na sa retratong ito, hindi ko pa rin makita. Humugot ako ng malalim na hininga. I want to know the truth. Tell me the truth. Saad ko habang nakatitig kay mama. I am not to get on this photo, right? Hindi ka agad nakasagot si Mama. Marahan siyang tumayo at sumenyas kaya Jean ang umalis muna. Halatang ng niya yan ang umalis pero wala siya nagawa dahil bakas ang kasirisohan sa ekspresyon ni Mama. Why do you have to do this, Abigail? Nakatingin ako sa kanya habang patuloy siya sa paglapit sa akin. Kahit malakas ang kabag ng dibdib ko, kahit na ako, hindi ako gumagalaw sa kinatatayuan ko. Just tell me the truth. Bakit mo ba ginagawa ang lahat ng to? Nakita ko ang pagtaas ng kanyang kilay. Hindi ko alam na maging ganito kakatalino. Ginawa ako ng lahat pero sa bandang huli nalaman mo pa rin. Ilang taon ako nagdusa. Ilang taon ako nagtiis na ikaw ang kasama ko kaysa tunay kong anak na pinatay mo. Agad ako napaatras na marinig ang sinabi niya. Umaling ako ang boses niya sa loob ng bahay dahilan para lahat ng katulong lumabas sa kanika nilang kwarto. Tayana, tama na! Mabilis tumakbo palapit sa akin si Ayajina. Niyakap ako nito. Hindi kasalanan ng batang ito ang nangyari kay Gail. Isa rin siya sa biktima ng mga pangyayari kaya tama na. Kumunot ang aking noo na sa narinig. Puro ng sarkasmong tumawa si mama. Hindi. Eh, hindi siya ang turi kong ina. At true parent would not shout like this to her child. Wala kang alam man ng Gina. Wala kang alam ko ano nangyari mismo ng araw na yon. Birthday ng anak ko na bangyari aksidente. Kung hindi dahil sa batang yan, hindi mamamatay ang anak ko. Tama ka. Hindi ikaw ang anak ko pero wala kang magagawa kundi magpanggap na anak ko. Kailangan mong pagdusahan ang ginawa mong kasalanan sa akin, sa tatay ng anak ko at kay Gail. Magpasalamat ka nga, pinagamit ko sa iyong ng anak ko eh. Magpasalamat ka, binuhay kita at inaruga. Pinaaral at binigyan ng magandang buhay. Kung hindi akong anak mo, anong pangalan ko? Sinong pamilya ko at saan ako nakatira? Daniela Benitez del Rio. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang marinig ang kanyang sinabi Mahina akong tumawa pero kasabay ng aking pagtawa, siyang pagturo ng luha sa aking pisngi. That's your name. At dahil man ang pangalan, siguro naman, alam mo lang dahilan kung bakit ginagawa ko lahat ng to. I had to do that so that they won't take it away from me. Gail, kahapon ka pa hindi ko makain, please kumain ka na. Nakaupo ako sa sahig ng aking kwarto. Pinaglalaro ng aking mga daliri. habang nakatingin sa sahig ng aking kinagis ng silid. Please, girl, hindi makakabuti iyo kapag hindi ka kumain. Magkakasakit ka. Halos hindi ko maipurap ang mata ko sa hapdi nito. Magmula kahapon, umiiyak na ako. Hindi ko mapigilan ang sarili ko kahit na ilang beses kong sabihing malalampasan ko ito. Kahit ilang beses kong patatagin ang sarili ko, hindi ko pa rin maiwasang umiyak. Magmula hapon na nakukulong na ako sa lugar na ito. Dati-dati ang kwartong itong pinaka-importante lugar sa akin. Lalo na kung gusto ko ng katahimikan. Ngayon, pakiramdam ko isa nitong Selda at ako ang bilanggo nito. Mali, hindi siya ang tunay kong ina. Kaya hindi ko na siya dapat at na mama. My heart aches for her but my heart aches for myself as well. Hindi ko na isip sa buong buhay ko na darating sa puntong mararanasan ko lahat ng to. Akala ko sa teleserye lang na nangyayari ang ganitong kwento. Pero mali ako. Nangyayari din para sa totoong buhay. At ang malas ko dahil ako nakaranas ito. Gail, Marahan akong bumaling kay Regina. Siya lang nag-iisang tao rito sa bahay. Ang totoong nagmamalasakit sa akin. Umusod siya sa aking tabi at sumandal sa gilid ng kama. Habang ako'y nakayokop, yakap-yakap ang aking binti. Hindi po ako si Gail. Abigail is dead. Ako ang dahilan kung bakit namatay siya, Yaya. It's all my fault. Umiling si Yaya. Wala kang ginawang kasalanan. Bata ka pa rin at di masamang mabuhay. At hindi ba rin kasalanan kung naging mahina si Abigail. Pareho ninyong gustong mabuhay noon ang kaso mas malakas ka sa kanya. Ang sabi ni Miss Diana, kaarawan ng papa ni Abigail, na nagkaroon ng aksidente sa dagat. Nagsalpo ka ng dalawang yate at karamihan ng sakay ng mga ito, nahulog sa dagat. Mabutit na agapan ang pagtaob ng parehong yate. Pero ang mga batang sakay nito ay lahat tumilapon sa malalim na karagatan. Kabilang na kami ni Abigail. Magkaibang yate ang sinakyan namin. Naalala ko nung unang beses kang tiluro ni Abigail sa akin. Ang sabi niya, may isang magandang bata na kasakay sa amin ng yate at gusto niyang makipag-iibigan sa iyo. Sigurado ako kung nasaan man siya ngayon, masaya siya dahil ikaw ang kasama ng mama niya. Dahil kahit ilang beses sabi ni Diana na galit siya sa iyo, hindi may itatingin dumating din siya sa puntong takot siyang mawala sa kanya dahil mahal ka na niya. Tumulo muli ang luha ko. Kung mahal niya ako, bakit niya kailangan gawin to sa akin? Kinuha niya ang lahat. Laptop, cellphone, lahat ng pwede kong gamitin para makontakt sa si Jaden. Lahat ng iyon kinuha niya. Pagkatapos, nagdesisyon siya na hindi ako aalis ng bahay. Naglagay pa siya ng guard sa labas. Bigyan mo siya ng oras para ipaliwanag sa iyong lahat. Pasasaan mo't matatanggap din niyang alam mo na ang lahat. Mahina ako na tawa. Ano ba ba ang kailangan niyang ipaliwanag? Kinuha niya ako sa aking pamilya. Kaya ayaw niya ako bumalik ng Siargao kasi alam niya. Nakilala ko ng pamilya ko roon. At Jaden dahilan kung bakit nangyari yon. Dahil sa ginawa yung pagkuha sa akin, naghiwalay ang mga magulang ko. Nasira ang aming pamilya at ang mga tao nagmamahal sa akin hanggang ngayon. Naalala pa rin nila ako. Hanggang ngayon, mahalaga pa rin ako sa kanila. Tumahimik si Yaya. Marahang tinapik ang aking balikat. Hanggang kailan po ako rito? ko sa pagitan ng aking mga hikbi. Malungkot at tingin ang binigay sa akin ni Yaya. Hindi ko rin alam. Sumusunod naman kami sa utos sa Diana. Ipanalangin natin na maging maayos ng lahat. Kumain ka na. Nagluto ako ng paborito mong ulam. Yung luto ko kagabi, hindi mo malang tinikman. Wala pang naman ang sikmura mo. Hindi ka kumimik. Nang maramdaman ni Yaya, hindi ako nagsasalita. Tumayo na siya at nagpaalam. Nalalabas na. Pagkasara ng pinto ng aking kwarto, bumaling ang tingin ko sa pagkaing nasa harapan ko. Alam ko, sa sarili kong gutom ako, pero hindi ko alam kung bakit. Hindi ko magawang kumain. Umakit ako ng aking kama at doon humiga. Wala akong maisip na gawin, kaya't sinubukan ko na lang na matulog. Magdamag din kasi akong gising kakaisip ko anong dapat kong gawin. Gusto kong tumakas dito pero alam kong mahirapan ako dahil masyado maraming mata ang nakasabaybay sa akin. Nang ipikit kong aking mata, nagsimulang dumaloy ang aking isinan mga alaalang o namin ni Jaden habang kami ay nasa Shargo pa. Alam niya kaya ako sino talaga ako? Sigurado ako meron siyang ideya. Dinalay niya ba ako sa Shargo para makita ko at makilala ang mga taong parte dati ng buhay ko? Sinadya ba niyang gawin yun? Bakit hindi niya sinabi sa akin? Ano ang dahilan niya? My mind shift in the thinking of Tita Ariella, my mom. My poor mom who lost everything just because I was gone. Does she know that I'm her daughter? Does she know that I am alive? Haba nakapikit, naramdaman kong pagturo ng aking luha. Sa gilid ng aking mga mata. I was wondering how is she doing right now? Is she thinking of me? If I'm eating properly? If I'm okay? I cannot help myself, but to remember lots of people. Luan, JC, my biological brother Aaron, whom I once met. Anton and Lala. What if I grew up with them? Will I be happy? Maybe. Napabalik ko sa kalumbangan sa kama na ang marinig pagbukas ng pinto ng aking silid. Na makita ko si Miss Diana, agad ako lumapit sa kanya. Ang sabi ng ngaya mo, hindi ka raw kumain. At mukhang hindi ka pa rin naliligo. Ano bang plano mo sa buhay, Abigail? Ganun ba sa tingin mo kasama ang nangyari sa iyo ngayon? Come on! I raised you to be strong. I raised you to be better than this. Sinubukan kong patatagin ang aking loob habang kaharap siya ngayon. I want to be free. Please, I want to go back to my family. Mataman siyang tumitig sa akin and I swear, I saw the glimpse of pity in her eyes. Pero lang sandali lang tumawa siya. What family are you talking about? I am your family. You are my daughter. You are my daughter, Abigail. I clenched my fist. I am not your daughter. Your daughter is dead. Gusto ko nang bumalik sa pamilya ko. Ayoko na rito. Nagbago ang ekspresyon ng kanyang mukha. Hindi ka pwedeng umalis. Kailangan mo pong ng ang ginawa mo sa anak ko. Kaya hanggat nandito ka, ikaw ang anak ko. Ikaw ang magsisibing abigil sa harap ko at sa harap na ibang tao. Kahit ano pang sabihin mo, hindi na magbago pang isip ko. Hindi kita hayang umalis. Hindi kita hayang makabalik sa pamilya mo. I never imagined her to be like this. She may not be perfect to me, but I've known her to be one of the sweetest people I know but now she's starting to become a monster in my eyes. You will leave as Abigail Bernardo until the day you die. Meron pa siyang sinabi, pero hindi ko na pinakinggan iyon. She is a monster. She is delusional. She is crazy. Patuloy ang pagbagsak ng duha ko habang nasa ilalim ako ng shower. Nakaw ako sa sahig. Dinadama may ditubig tubig na bumabagsak sa aking katawan. I tried remembering the day when I first murdered in the hospital. Anak ang nakangiti niyang mukha ang nakita ko. At ang una ko naramdaman ang marahan niyang hapros sa aking buho. She was there all the time that I needed her. She gave me all my needs and sometimes my wants. I loved her as a mother now, but I don't know what I should feel about her. I was hurt by the truth that she tried keeping from me. I was hurt by what she told me earlier, but I can't help but to feel bad for her. She lost a kid, but I lost my family too. Pagkatapos kong maligo, sinubukan ko rin kumain. Tama si Yaya Gina. Kailan ko maging matatag para sa sarili ko. I forgot to take care of myself for the past two days, kaya bumabawi ako sa sarili ko. I also brushed my teeth after eating. Nakahiga ako sa kama na marinig ko ang ingay sa labas. Kumunod ang aking noon na marinig kong mayroong tumili. Bumangon ako sa pagkakahiga. Pinakaramdam ang paligid ko. Tumahimik ang paligid, pero paglipas sa ilang sandali, bumakas ang pito ng aking sarili. Daniela, Mabilis ako napatayo na makita ko ang taong nasa harapan niya. Mabilis nag-init ang palibot ng aking mga mata. Agad tumakbo palapit sa kanya at mabilis na yung makap. Jaden! He called me by my name. He called me Daniela. I am Daniela. This feels surreal. May pagkakataong pinangarap ko na maging ako sa si Daniela. Nang sa gayon lahat ng taong nagmamahal sa kanya, mahalin din ako. At kabilang roon si Jaden. Now that he is here, I cannot believe he's calling me by my name. My real name. Daniela Marie Benitez del Gabi, marahan niyang tawag sa akin. Dumayo ako, nabahagya sa kanya at nalitigan ko siya sa kanya mga mata. Pa, paano ka nakarating dito? Paano ka nakapasok? There are guards outside. I made a way. If I needed to get you out of here, even by killing someone, I would do it. Naramdaban ko ang pagpatak ng aking luha sa aking pisngi. Pero nasa niya naman ito kaagad. I'm sorry. I'm sorry you had to go through this. Hindi ko kalayang aabot sa ganito maging trato niya sa'yo. Did he, she hurt you? Lay their hands on you? Umiling ako. No, wala siyang ginawa sa akin. Ayaw niya lamang kong palabasin. Kinuha niya ang phone ko, laptop and everything that can be used to contact you. Muli akong yumakap sa kanya. Akala ko hindi na tayo magkikitang muli. I am so afraid that I'd stay with her. Living with someone's life and living with another person's name. So you knew it already? Bumalik na ba ang ala alam mo? I shook my head. All I remember was having weird dreams. I still don't know anything about me, but I know who I am. I'm not Gail. That's not my name. He nods. I know. I should have told you about it the moment I brought you in Siargao. He knew that I am Daniela. He knew it at the very beginning. Marami akong gustong itanong sa kanya, pero alam kong hindi ito ang tamang panahon para gawin ko iyon. Hinawakan niya ako mali sa aking pisngit, nilapit ang kanyang labi sa akin. Dinawaran niya ako ng isang marahang halik sa labi. Pumikit ako para damihin ang panandali ang halik na iyon. Let's get out of here. Buo ang hawak niya sa akin pala pulsuhan at tinila niya ako palabas ng salit na iyon? Nakasalubong ko pa sa agdan si Aegina. Naratang nagmamadali para puntahan ako. Pero natigilan na makita lalaking kasama ko. Gail, hindi ka pwedeng sumama sa kanya. Akala mo ba titigilan ka ni Diana? Kahit anong takas mo, hanapin ka niya. Lumapit ako kay Aya. Hinawa ng kanyang kamay. Hindi ko kaya mabuhay gamit ang pangalan ni Abigail. Alam kong kasalanan ko kung bakit wala siya sa inyo pero yaya, hindi siya ako. Malaki ang pagkakaiba naming dalawa. Hindi gay lang pangalan ko at hindi hindi kayong pamilya ko. May sarili akong pamilya naghihintay sa akin. Sana po maintindihan nyo. Ilang beses pa akong pinigilan ni Yaya Gina na huwag nang umalis. Umabot pa yun sa pagluhod niya sa aking harapan at pag pagmukaawa. I had second thoughts pero hindi na ako niya na Jada na tumagal pa roon. Paglabas namin ng bahay, nakita kong apat na lalaki nakasuot na itim na damit. May dalang baril. Nakatutok yan sa mga lalaki na nagsisilbing gwardya sa bahay. Patuloy lang sa paghila sa akin palabas sa si Jaden. He is the one who saved me. I can't believe that he can do this for the sake of saving me. Sa labas ng gate, meron nakaparadang dalawang sasakyan. Isang kotseng itim at isang kulay puting SUV. Pagkasakay ko na sa sasakyan ni Jaden, sumunod na rin ang mga lalaki. Sa SUV nagsipasukan. Who are they? Tanong ko kay Jedo na seryosong seryoso sa pagmamaneho. Just my people. My people? Only rich people are using those words. Nakatingin lamang ako sa kanya. I was wondering how he managed to remain calm despite the commotion that had happened a while ago. Are you okay? Nag-aana lang tanong ko. Niringon niya akong muli. Sinadya niyang bagan takbo ng kanya sasakyan para magkaroon siya ng pagkakataon na tumitig sa akin. I know you have a lot of questions running in your mind right now. May kinuha siyang envelope sa tabi niya at inabot yun sa akin. Here, check this documents. Kinuha ko yun sa kamay niya. Marahang binuksan ng envelope. Ilang pirasang dokumento ang nakalagay doon. Nang pagmastan ko yung maigi, saka ako napagtuntun ito isang DNA result document. Binasa kong lahat na nakatala doon. Sa bandang ibaba, nakita kong pa na tita Ariella at ang pangalan ko. And both of our DNA matched. Hindi na ako nagulat dahil narinig ko naman mismo sa bibig ni mama. I mean, Miss Diana ang tunay kong pangalan. Marahil ang kanyang pag-aakala, hindi na ako makakalabas ng kanyang bahay. Akala niya hindi na ako makakatakas sa kanya. But she is wrong. She miscalculated. Sa condo ni Jaden niya, ako dinala. Ang sabi niya, doon muna kami buong gabi. Kailangan namin matulog pagkatapos dilipad kami kinabukasan tungong Cebu. Tinanong ko kung bakit di kami sa Siargao pumunta. But the only word he said was, it is not yet safe. He is right. Kung totoong may plano si Miss Diana na habulin ako, sigurado akong doon siya pupunta. Nalatiling di ko mang aking bibig habang kumakain kami. Hindi nagpatawag na magluluto si Jaden sa kanyang unit. Siya na lang ang nagduto para sa amin dalawa. Hindi naman ako gaanong gutom kaya konti lang din na nakain ko. Tsaka medyo nakakaramdam ako ng pagkailang dahil nakatutok sa aking atensyon niya. Hindi ako mawawala, Jaden. Please don't look at me like that. He chuckled. Do you feel shy? Pasensya na ha? Hindi ko lang inaasahan na mangyayari to sa akin, sa ating dalawa. Yumuko siya at bumuntong hininga. Maya-maya tumayo na para magligpit ng aming pinagkainan. Tilulungan ko siya at naman ako sa ibang gawain. Pagkatapos namin kusina, nagkudong kami ni Jaden sa kwarto niya. Sinabi ko sa kanyang ayos lang sa kabilang silid ako matulog pero hindi siya pumayag. Mas makabubuti raw ko nasa isang kwarto kami para nakikita niya ako. Hindi naman ako mawawala. Nilingon niya ako at pinagtaasan ng kilay. I want to save kung hindi ka comfortable sa isang kama tayo matutulog, okay lang kahit dito na lang ako sa couch. Total naman babantay lang kita buong gabi. Mabilis akong umiling. Gusto kitang katabi. Namiss kita. I heard him sigh. Naglakad sa palapit sa akin. Tinawakan ng aking magkabilang balikan. I miss you too. And even you're here with me, I keep on missing you. hindi mo alam kung gano'ng karaming taon ang hinintay ko para lang makita kang muli. Good thing that I did not lose hope. I did not give up on finding you. Kusa akong pinaikot ang aking braso sa kanyang bewang at yumakap sa na magpit. Thank you for saving me, Jaden. I owe you this one. Nalayo niya ako sa kanya para matitigan niya ako na mabuti sa aking muka. Di nagtagal tinawid niya ang espasyo sa pagitan naming dalawa. Kusang pumikit ang aking mga mata na magdampi ang labi namin. I love you, he said when he moved away. I want to taste his lips again. I want him to touch me. I want him to feel me matagal na tumitig sa akin si so Jaden. Wala ba'y sinisigurado niya kung tama ba ang kanya narinig mula sa akin? Daniela, oh the way he called for my name sounds perfect for my ears. I wonder how many years he waited to finally call me like that. Kinuha ko ang kanyang mga kamay at hinaplos ito. Dinala ko ang kanyang kaliwang kamay sa bibig ko at hinilikan ng likuran nito. I gave him a pleading look. Please make love with me. I told him all my eyes are fixated to his. I don't know where I get that kind of courage. Nakaramdam ako ng hiya pero hindi ko hinayaan ang sarili ko na magpalaman doon. I am half naked. The only thing that I'm wearing right now is my pajama, bottom, and panty. And I'm sure it will just take a few seconds for him to remove those. Bubangon ako ng konti para abutin ng labi niya. Na maglapat ng aming labi, tinugon din niya halik na ibinibigay ko. Muli akong humiga sa kama niya. Uwiba siya ng posisyon. Umusod ako palapit sa kanya. I use his arms as my pillow. We stared at each other for a moment. No words. He leaned close to me and kissed me passionately. Nung huminto kasi sa paghalikan, yumakap ako sa kanya na mahigpit. Binaon kong aking mukha sa kanyang leeg. Thank you for saving me. Thank you for taking me back. I heard him sigh. No need to thank me, my love. It is my job to save you. I'm responsible for taking you back. Namakaramdam ako ng antok. Pinikit kong aking mata. Ilang sandali sanalipay, tuluyan na ako nakatulog. Kinabukasan, tanghalin na ako nagising. Nakabalot sa kumutang katawan ko. Nang imulat kong aking mga matay, nakita ko agad si Jaden na nakaupo sa couch sa loob ng kanyang kwarto. The only thing that he wears is his boxer shorts. Walang damit pang itaas. He was holding a mug with coffee. I guessed while his eyes are fixated on me. Good morning, baby. Agad ko siyang hinarap na marinig ang sinabi niya. He laughed a bit and stood up. Kanina ka pa pagising? Tanong ko. Bumangon ako sa pagkakahiga. Hawak kong kumot at matakip sa katawan ko nang sagay hindi ito bumagsak. I wasn't wearing anything. Why bother cover it up? Nakita ko na rin naman yan. Nakangising sa niya. Nang makarating siya sa kama, agad siyang umpo sa tabi ko. I waited for you. Let's go shower together. Umusod siya palapit sa akin para halikan ako sa leeg. I tried pushing him away but he did not move. His hands immediately traveled from my legs too. Marahan kundi lang palang kanyang kamay. Can you stop? Ang aga-aga. He chuckled. Why? You're shy now? Sumuntadang kagabi Napahinto siya sa pagsalita ng muli pa rin ang kanyang kamay. He pouted. Come on, let's take a bath together, please. Ayoko sanang pumayag dahil nahihiya ako. Ang kaso, mapiglit siya kaya't sumama na rin ako. Kasabay ng pagbaba ko ng kamay, ang pagkahulog ng kumot na nakabalot sa katawan ko. He saw me naked. At ang lokong to, di malang lang umiwas ang tingin. Stop looking at me. Why? I am enjoying the view that I am seeing. What's wrong with it? He walked towards me and gave me a hug. My breast landed on his lower abdomen. Nagulat ako nang hawakan niya ako sa bewang at binuhat patungong banyo. Pagpasok namin, nakita ko agad ang na nakahandang bathtub. Puno ito ng tubig and the smell of the water, I totally liked it. Plus, the rose petals floating around it. Kailan mo ginawa ito? Tanong ko sa kanya. He smelled at me. Secret. Mahina ko siyang hinampas sa dibdib. Tumawa naman siya. Maingat na ako binabasa tub. I thought the water was cold but it wasn't. It's warm. The water made me feel comfortable, lalo na ibabang parte ng katawan ko, na hanggang ngayon, sore pa rin. Pumeso siya sa likuran ko at marahin na plus ang likuran ko. His arms surrounded my waist, pulling me closer to him. As much as I wanted to stay like this for a couple of hours, we can't. We have a scheduled flight at 1 p.m. in the afternoon. Kakain pa tayo. Bumaling ako sa kanya. Where do we go now? We cannot stay in Siargao. Sigurado ako na yun ang lugar na unang pupuntahan ni Mama. She is not your mother. I nodded. I know. He hugged me from behind. Later today, we'll be meeting your mom. Your real mom. We will go to Cebu. Magmula na ang malaman ako si Daniela, nagsimula na rin akong mag-imagine kung paano magiging reaction ko kapag nakita na kami muli ni Tita Ariella. Hindi ko rin mapigilan ang sarili kong isipin kung ano magiging reaction kapag nagkasama na kaming muli. She is my mom. My real mom. Lahat ng sinasabi ko na minsan nag trip at beach trip kami sa Siargao. Lahat ng iyon natatandaan ko. Sinabi niya napakaswerte ng mga magulang ko sa akin. Kapag nakita kaya kaming dalawa, masasabi kaya niya sa kanyang sarili na swerte siya? What are you thinking? Tanong ni Jaden habang nasa biyahe kami patungo sa hotel na pag-aari niya. Kagaya ng dati, sa chopper ulit kami sasakay. Sinabi ko sa kanya na pwede naman kami mag na lamang ang kaso. Sabi niya matatagal na daw kami sa ganoon. Mas maging mabilis ang biyahe ko sa private chopper na pag-aari niya kami sasakay. Pagpasok namin sa hotel, nakahilera ang mga staff at sabay-sabay ang mga itong yumuko. Pilang pagbate nila kay Jaydan. Lahat ng staff at Lilian rin sa akin. Nalayo ko na mukhang isnabera, kaya gumanti rin ako ng ngiti pabalik. Nang makarating kami sa rooftop, nakita ko agad ng kaibigan ni Jaden na si Martin. Patakbo itong lumapit sa amin. Hello, Miss Temple. Nakangiting bati ito sa amin. Nilapitan agad ito ni Jaden at pabirong hinampas si Mura. She has a name. Itinaas agad ni Martin ang kanyang dalawang kamay na animo sumusuko. I know, she's Daniela. Sumeryosa na si Martin. Maayos na nilahad ang ng kanyang kamay sa harapan ko. For sure you don't remember me, but I'm one of your friends back when we were still kids. Ako yung lagi nagbibigay sa'yo ng pumelo. Inabot ko ang kamay niya. Pasensya na, wala ako naaalala eh. Martin gave me a sincere smile and nodded. That's understandable. Matagal na rin kasi maybe if your parents will decide to put you in a therapy session, baka sakaling bumalik kahit konti ang mga al alang na wala sa'yo. Ngunitian ko siya. I am glad that you are one of my friends. Ibig sabihin, magaling akong pumili ng kaibigan nung bata pa ako. Natawa si Jaden sa isang tabi, kaya at sabay kaming napalingan sa kanya ni Martin. What's funny? Jaden shrugged. Nothing. I just remembered when the two of you used to fight. Pare naman, walang naglagan. Gusto ko maging magandang pagkakilala sa akin ni Gabi ngayon. Kahit wala akong maalala, hindi ko pa rin mapigilan na sarili kong matawa. That's really funny. Si Martin ang piloto ng chopper. Maswerte ulit kami sa kalawang pagkakataon dahil day of nito sa airline na pinapasukan ito bilang isang piloto. Di naging matagal ang biyahe namin. Pagkababa ng chopper sa Mactan, agad na sa sarilubong kami ng kotse na siyang sasakay namin tungo sa bahay ng aking ina at ng pamilya nito. Ang sabi ni Jaden, pareho pang buhay ang mga lolo at lola ko sa side ng mga binitas kaya't kasama sila sa mahakita ko mamaya. Panay ang buntong hininga ko habang nasa biyahe. May problema ba? Kaling nakapapanay buntong hininga. Umiling ako. Kinakabahan lang ako. Unang beses ko kasi makikita ang pamilya sa side ni Tita Ariella. It's mom, Gabby. You should call her mom and not tita. Ngumuso ako. Di naman ganun kadari yun, Jaden. Hindi ako sanay. I think it would take a little while before I finally get used to it. He sighed heavily and nodded. That's understandable. Inawa niya ang kamay ko. He's making me feel that I was not alone, that he is just here beside me. You don't have to be nervous. They will like you. You are their family in the very beginning. Malayo pa lang tinuro na ni ng bahay ng mga Benitez dito sa Cebu. Pakiramdam ko'y eh, nalula ako sa taas nito at sa ganda ng kabuoan ng bakura nito. Kitang-kita ang malaking mansyon dahil sa mataas na lugar nito nakatayo. Dalawang layer ang bakura nito. Una, bakod na nakapalibot sa malaking bahay at pangalawa. Bakod para sa mga tanimin lang halamanan. Ang kaliwang bahagi puro lamang na mumulaklak, habang ang sa kabila na may nakalaan sa mga gulay. Paghinto ng na sasakyan, agad binuksan ni Jada ng pinto. Sumunod naman ako. Hindi pa naman kami nakakapag-doorbell, bumukas agad ang malaking pinto. Mula roon, unang lumabas na nag-iisang taong kilala ko. Walang iba kung hindi si Tita Ariela. Nakasunod sa kanya ang mga katulong na siya nagbukas sa malaking gate para makapasok ang sasakyan. Pagkahinto ni Tita Ariela sa harapan ko, agad niyang hinawakan ang aking dalawang kamay. Bago mabilis niya akong niyakap. Gail, I mean, Gab, oh my gosh, I'm not dreaming, right? Umiti ako sa kanya at tumango. Oh my gosh, I knew it. I knew the moment I saw you that it was you. You are my daughter if it wasn't for Jaden. Bumitaw siya sa akin at yumakap kay Jaden. Hinaplos pa niyang likuran ng ni Jaden at ilang beses nagpasalamat dito. I am glad you're home, anak. God, it feels so surreal. Baka sa kanya mga mata ang mga luhang pinipigilan niyang pakawalan. I smiled at her and touched her face. How should I call you? Alanganin ko tanong. She smiled. The shadow dimples on her cheeks are becoming visible. Call me whatever you please. Kung saan ka kampante? Pwede po ba kitang tawaging mama? Nakangiti siyang tumango sa akin. Let's go inside. Inintay ka na ng buong pamilya natin. Jaden, you too. Gusto ko makausap ng papa. Marahang tumango sa si Jaden at sumunod sa aming dalawa. Naringan ko siya at tipid ng ngitian. I can see that he is happy. I mouthed him a thank you. He nods slightly as his response. Maraming sumulubong sa amin mga helper. Kung tama ang pagkakaibilang ko, nasa yung mga helper na nakasot ng pare-parehong pares ng uniforme. Welcome back po, Miss Daniela. Sabay-sabay na sambit ng mga ito haba nakatingin sa akin. Magandang araw po. Napansin ko isang matandang papalapit sa akin. Naka-uniforme rin to pero iba ang kulay na kanya. Marahang pinasin ni mama ang braso ko at bumulong. That's your Nana Gilda. Siya ang nag-alaga sa'yo, huwag baby ka. Lalo pa nung abala pa ako sa trabaho ko sa kumpanyang pagbumiari ng ating pamilya dito sa Cebu. She is quite old. May problema rin siya minsan sa paninig but I'm hoping that you will treat her fairly. Siyempre naman po. Patuloy sa paglapit si ng Gilda sa amen. Inaayos ang suot niyang salamin nang sagay maayos niya ako makita. Ito na ba si Daniela Marie? Aba, napakagandang bata. Manang mama ka na ka sa mami Ariela mo. Inabot ko ang kamay nito at sa kamarahan nagmano. Magandang araw po. Ilang sandali pa ito, mahimik ito. Agad yung mukot, ilang sandali kinuha ang panyo sa bulsa na suot itong damit. Pero nasa ng kanyang mata. Kamiiyak siya. Mahinang natawa si mama. Lumapit siya kay ng gilda, tinawakan doon sa balikan. Nag-usap na tayo kagabi na hindi ba? Ang usapan natin walang iiyak pagdating ni Daniela. Dapat lahat tayo masaya. Sunod-sunod ang naging pagtangon ng matanda. Pasensya na Ariela. Hindi lang ako baka paniwala na muli ko makikita ang batang ito. Akala ko'y okay na ako sa paglipas sa ilang taon pero hindi pa pala. Huwag na po kayong umiyak. Nandito na po ako. Ilang sandali lang magkasunod mo ba sa hagdan ng dalawang matanda? Galing itaas. Parehong may nakaalala niya dalawang nurses sa mga ito. If I am not mistaken, they are my grandparents. Napansin kong halos kasing edad lang ng mga ito si gilda. Dinilaan ng mga nurses ang dalawang matanda sa malawak na living room. Pidaw po mga ito sa malamot na sofa. Inawa ko muli ni mama ang kamay ko at tinila ako palapit sa mga ito. The old man immediately smiled to me when he saw me. Ganun din ang ginawa ng matandang babae. Ito na ba si Daniela, anak? Ito na ba ang abo ko? Nakangiting tanong ng mama sa kanya. Opo ma, ito na po si Daniela. Itinaas na matandang lalaki ang kanyang kamay. He is gesturing me to come near them and so I did. Pagkalapit ko'y agad hinawa ni Lolo ang aking kamay. I am glad you're back. I want you to know that you're still my favorite, apo. Mahinang pinalan ni Lola ang brasa ng kanyang asawa na siyang nagpangiti sa akin. Hindi ba na pag-usapan na natin? Wala dapat tayong paboritong apo na dapat pantay lang ang pagdating natin kina Aaron at Daniela. Marahang tumawa si Lolo. Hindi nga kita pinakikialaman nung sabihin mo si Aaron ang paborito mo eh. Ngayon nakabalik na ang paboritong amo ay eh, di pati sa tayo. Marahang inaplo si Lolo ang aking balad. Pwede ko po malaman ko anong pangalan ninyo? Marahan kong tanong. Hanggang ngayon ba'y wala ka pa rin maalala? Tanongin Lola. tumango ako. Pasensya na po kung hindi ko kayo maalala. Kahit anong pilit pong gawin kong alalahanin kung sino kayo, wala po talaga eh. That's okay, Gabby. It doesn't matter if you remember us or not. Ang importante na kabalikan na, yun lang ang mahalaga sa amin bilang pamilya mo. Saan ni Lola? Tawagin mo lang akong Lolo Arthur at ang magandang babae ito sa tabi ko, ang Lola Anna mo. Nagkuntuhan pa kami sa nali bago nabaling ang tingin ni Lolo kay Jaden. We will talk later, Jaden. Sa abasina ko. Yes, sir, Jayden answered in his firm voice. He is Aaron de Rio, my brother. Na makita niya ako agad siyang napahinto. Gab, he slowly walked towards me. Pagdating sa harapan ko, ay agad niya ako niyakab. I knew it. I knew that was you and I saw in the resort. Nang maramdaman niyang pagkabigla ko, agad din siyang lumayo. I'm glad you're home. I nodded. Salamat, kuya. Ngumiti siya na marinig ang huling salitang sinabi ko. Tumikim si Mama dahilan para mababaling ang paningin namin sa kanya. Agad binaling ang tingin niya kay Kuya Aaron. Have you told your dad about it? Umiling si Kuya. I cannot still reach him. Ang sabi ng sekretary niya, he is still in New York for a business travel. Baka next week pa raw umbalik niya dito. But I already told granddad and grandma about Gabby. They are excited to see her. But before that, I think we must go to the dining room so we could eat. Excited na ako makatikam na si Budelle kasi isang apo ko. Ani lolo, sa kakaminat sa akin habang ang lahat abala sa paglalakad tungo sa dining area. Nagpaalam ako sandali kay kuya na pupuntahan ko sa Jaden na sa na sa terrace ng mansyon. Hey! Mainang saad ko sa kahinawakan siya sa braso. Nakangiti siyang lumingon sa akin. Are you happy? I nodded. Sobra. Maraming salamat sa iyo. Inawakan niyang dalawang kamay ko. Tuloy na siyang humarap sa akin. You're welcome, Gabby. I never imagined that I'd become a part of this clan. According to my research, the Benitez clan holds the rank 1 on the list of the richest families here in Cebu. Ang sabi ni Jaden ng pamilya rin ng aking ina, ang isa sa mga ma rito sa buong probinsya. Maraming nakakakilala sa kanila. Noong kabataan Lolo Arthur, isa ito sa magagaling na negosyante na Cebu. Kung si Ms. Diana ay mayroon chains of bars sa buong Pilipinas, ang aking lolo naman nagmamayari ng Benitez Shipping. Lines na nag-ooperate sa buong bansa. Hindi lang yon malawak din lupa na pag-aalan ng pamilya ni Mama dito sa Cebu. Anong gusto mong kainin, anak? Agad ako na kay Mama pagkababa ako na hagdan. Kagigising ko lang at nagdesisyon ng bababa dahil nakaramdam ako ng gutom. Magaan lumipas ang isang buong gabi nakasama kasama kong pamilya ng aking ina. Si Jada naman nagpaalam babalik muna na Siargao dahil talitignan niya kung kumusta ang pagpapagawa ng par doon. Plano niya rin magtungo sa Manila para isagawa ang meeting niya na matagal na hold sa mga nangyari sa mga nakalipas na araw. Naglakad palapit sa akin si Mama, hinaplos ang aking pisngi. Kahit kagigising mo lang at walang ayos, napakaganda mo pa rin, anak. You are the girl version of your dad, but you got your eye shape on me including the thick brows you have. Napangiti ako sa sinabi ng Mama. But you're way prettier than I am. Sino kayang beauty queen sa ating dalawa? You are both the beauty queens of my life. Sabay kaming nabalingan ni Mama kay Kuya Aro, nakabababa lang din. Pumagit na siya sa amin ni Mama. Magkasunod hinalikan kami sa pisngi. Can't believe that I'm able to do this once again. I hope dad would come home soon. Nang tumahimik si mama, bigla kami nagkatingilan ni kuya. I shrugged lightly. Anyway, since my baby sister is finally at home, ako na magluluto kayong umaga. Mama's face lit up. Really? She asked in a very enthusiastic way. Tumangwa si kuya. But of course, tutulungan niyo akong dalawa sa kusina. Sabay kami ni mamang tumango. Para kami mga bata dahil naghahabalan kami tungo sa kusina. Lahat ng helper na madaraanan namin, binabati ko. Kaya naman naiwan na kang ngiti ang mga ito. At ang naabuto namin sa kusina si Nanang Gilda. Nakapo ito at tahimik na uminom ng gatas niya. Samantalang meron dalawang helper na nag-aasika sa sink. Habang isa na may nagluluto ng ulam. Ma'am Ariella, magandang umaga po. Pati na rin sa inyo, Ma'am Daniela at Sir Aaron. Tipid akong umiti si helper. Ah, uh, Susan, pwedeng ba kaninis tong na mesa? Magluluto kasi kami para sa agahan ng mga bata. Sino po magluluto, ma'am? Nag-aarang tanong ni Susan. Nakangiting tiduro ni mama ang kapatid ko. Habang tumutulong kami sa pag-asikaso ng mga ingredient na lulutuin niyang kare-kare, napansin kong nakatingin lang sa amin sila ng gilda. Nagpalipat-lipat tingin niya sa aming tatlo, nila mama at kuya. Parang kagaya rin lang ng dati. Sandaling napahinto si na kuya at mama sa kanilang ginagawa at napabaling kay nanang. Naalala ko nang tinuturoan mo pa si Aaron kung paano magluto ng paboritong cookies ni Daniela para kapag aalis ka siya na maging in charge dito sa kusina. Ang bata pa ni Aaron at Gabi noon, ngayon mga binata talaga na. Kaya nga ho, nanay, at pareho na rin sila may mga kasintahan. Akalain mo yon nanang? Talaga, yun lalaking kasama ba si Gabi kahapon ay kanyang nobyo? Nakangiting tumango si mama. Jaden Castillo ang pangalan niya. Castillo. Sandali, yun ba'y sa pamilya ng na nakatakdasa ng mapangasawa ni Daniela? Kumunot ang noo ko na marinig ang sinabi ni Nanang. Dahan-dahan akong bumaling kay Kuya iron She's talking about Jacy Castillo, Jaden's younger brother. Hindi naman ako agad nakasagot. For a moment, I feel I was lost. Nang hawakan ni Mama ang kamay ko, nilingon ko siya. Don't worry, I'll tell you everything you need to know later. Tumungo ako at pinagpatuloy ko ang ginagawa ko. Magkakasabay kaming kumain. Pagtapos sinabi ni mama, mag-asikaso ako dahil aalis kami. Papuntang agritourism farm na pag-aari ng pamilya namin sa Basyong. Samantala, si kuya na may nagpaalam magtutungo sa bahay isa niyang kaibigan na nakatira sa Mactan. Si mama ang nagmamaneho na sasakyan patungo sa aming pupuntahan. Napakaganda talaga ng Cebu at malinis din. Kaya siguro maraming turista ang naais mong tungo dito. Alam ko, curious ka tungkol sa narinig mo kanina. Deep inside, you might be asking yourself what that's all about. Tama ako? Marahan akong tumungo habang nakatingin kay mama. Del Rios and the Castillos are great friends. Binded na ang dalawang pamilyang yon mula nung mag magkasosyo ang mga ito sa negosyo. Bawat generasyon merong kinakasal Del Rio at Castillo. Katulad na ng papa mo. Nakatakda si ipakasaloan kay Dana Castillo. Pero dahil alam niya hindi niya ako kayang mawala sa kanya, pinili niya ako kahit ang niyon ay ang galit ng kanyang ama. Muntik pa nga siyang itakwil. Mabuti na lang siya ang paborito. Masama mananob ng kanyang ama, wala natin nagkawa. Dahil ng mga panahon yan, pinagbubuntis ko ng kuya mo. Sa panahon namin, walang ikinasan na Del Rio at Castillo. Pero naman ipanganak ka at si JC, nagkasundo muli ang nakatatanda sa bawal pamilya sa pag-ayos ng papel bilang kasunduan. Lumaki kayo ni JC ng magkasama, kasundo rin yung isa't isa. Nagkaintindihan kayong dalawa dahil magkaedad lamang kayo. Ang kaso, nangyari aksidente at nawala ka sa amin. Dahil di naman po pwedeng balawan ang kasunduan, si Lara ang pinilit sa iyo na pakakasalan ni JC. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit kalit si Lara kay Daniela. Siguro ang nasa isip ito ay ginawa lang siyang pamalit dahil wala na silang pagpipilian. That she was just a second choice. Lahat na responsibilidad mo, inako ko ni Lara anak. Kaya sana kahit papaano, subukan mong intindihin ng pinsan mo kung gano'n gano ang ugali ng pakikitungo niya sa iyo. Mahal niya sa JC pero aminado siya, hindi niya maramdamang mahal din siya nito. Lara is pretty and she seemed smart too. Sigurado ako magugustuhan din siya ni JC. Gumiti si mama. I wish for that to happen. I wish Lara happiness. She is a sweet girl. Na makarating kami sa agritourism farm, sinilubong kami ng mga staffs ng lugar. Napag-alaman ko na apat aktari ang farm niya at kadalasang binibisita ng mga turista tuwing summer season para mag-camp. Napakaganda ng mga puno doon at meron din silang infinity pool. Nang pumasok kami sa malaking gusari, nakita ko agad ang larawan ni Lolo, Lola, Mama at Kuya Elon. Napahinto ako na makita ko ang pinakagit ng larawan. Ma, how did you get this? May isang malaking frame doon at nakalagay graduation photo ko sa UST. Sabi ni Lolo mo, napakaganda mo sa uniforme mong yan. Kaya nang pinili niyang larawan inilagay sa malaking frame. Lumapit sa amin isang babaeng naka-uniforme. Hi, Ma'am Damnella. I'm Annie Ferrer. I am the head manager of this farm. Finally, nakita niya rin kita sa personal. Tamang-tamang sinabi ni Mr. Benitez tungkol sa inyo. Talagang napakaganda mo. Agad kong tinanggapan na kalahad niyang kamay sa harapan ko. You might be wondering why your photo is in the middle. Ang sabi kasi ng lolo mo sa iraw niya ipapamana ang lupaing to, kabilang na ang negosyo sa agriturism. I'm looking forward to be working with you. Kung ganoon po. Sana ma-enjoy mong pag-iikot sa lugar na to, Ma'am Gabby. Thank you, Miss Annie. Numiti ito ng ubod to miss bago tumalikod sa amin ng mama. Naglakad kami sa buong building. Napansin kong tila ito isang museo kung saan nakalagay ang mga importanteng bagay ng aming angkan. Bakit di kay kuya pinamanan ni Lolo ang lupain niya na ito, mama? Your brother is not interested in this kind of business. Isa pa, abal ang kuya mo sa ospital na pinagtatrabahuhan ito. He is a doctor, currently working on his residency. Paano pong shipping line sa pag-aari ng mga Benitez? Sino pong magpapatuloy nun, ma? Wala namang ibang mag-manage kundi ako. Dahil ako lang naman ang anak ng lolo at lola mo. Noong panahon hindi pa kami nagihiwari ng papa mo, tinutulungan niya noon ang lolo mo sa kumpanya. Mahirap din po pala kapag nag-iisang anak lang. tubango si mama. Mabuti na lang nabihiyaan ako ng dalawang anak. Ang kaso ng lumaki si Aaron at nagsimula nito ipakita ang interes sa pagdodoktor, sobrang disappointed si dad. Kaya nga sobrang sayo niya na bumalik ka sa amin eh. Nako, sigurado ko ikaw kukulitin noon na tungkol sa pag-manage ng ipapanyang negosyo. Pero mama, may tanong po ako. Matagal na rin na maghiwalay kayo ni Papa, hindi ba? Wala man lang ba ibang sumubok na maligaw sa inyo? Hmm, nandigaw? Marami. Pero hindi ko rin maasikaso. Dahil napakarami ko responsibilidad sa pamilya ko at sa trabaho. Isa ta, tingin ko hindi na ako mag pa ng iba. Bakit na? For some reason ba o maasa ka pa rin na magkakabalikan kay ni Papa? May halong pang asa ng tanong ko sa kanya. Napangiti sa tanong ko pero agad ding umiling. Siguro, minsan, pero hindi ko masyadong iniisip. Ako rin lang ang malulungkot. Importante sa akin ng papa mo ang pamilya natin. Pero nagdesisyon kami maghiwalay na ondol pareho namin nakita na yun lang ang tayong paraan para maisalba namin ang aming pinagsamahan. Malaki ang parte ng pagkawala ko sa paghiwalay ninyong dalawa. Pasensya na po, Mama. Sunod-sunod ang naging pag ni Mama. No, it's not your fault ni Minsan di ko nisip na ikaw may kasalanan anak. Lumapit sa akin si mama at niyakap niya ako. Habang naran kami sa loob ay ko na ang lahat ng mga bagay na nakaagaw na aking atensyon. Papa is indeed coming. I asked Jaden several times to make sure he's not bluffing. At dahil ngayon niya lang ulit makikita si na mama at papa makalipas sa maraming taon, hindi maiwasan na aking ina mag-hyperventilate. Karina nakakaya pa niyang hindi halata sa amin ni kuya ang reaksyon niya pero ngayon halos pinagpapawisan siya. Kuya, sa tingin mo ba okay lang si Mama? Tanong ko kay Kuya Aaron habang ang aking attention ay nakafocus pa rin kay Mama nakaupo sa solo seated sofa sa so may sala. Hawak ang kanyang phone. May maya niya yung sinisipan. I think she's really nervous and excited at the same time. Kagabi pa siya, hindi mo palagay. Kuya Aaron chuckled. Ganun talaga. Inang years pa naman sila hindi nagkita. Nasa living room din kasi kami ni Kuya pero nakatayo kami dahil ang sami ni Jaden and time today darating sila. Di naman niya sinabi exact time. Kami nilang nag-assume na umaga. Nagluto rin ang mga helper sa kusina. Si Nanang Gilda ang tumutulong sa mga ito at nagsasabi kung anong klaseng timpla at kung anong pagkainan dapat ihain sa mesa. Kahit matanda na siya, natatili pa rin siyang hands-on. Kuya, okay lang ba kung magtanong ako sa iyo? Lumingon siya sa akin sa tumango. Of course, always. Teka nga, what makes you think hindi ka pwede magtanong sa akin? Alanganin akong may tinatipid at nagkibit palikat. Noong naghiwalay si na mama at papa, hindi ba kinuha ka ni lolo at lola? May mga pagkakataon ba rin na nag-reach out ka sa'yo para kausapin ka man lang? Oo ano papa is the best, especially when it comes to co-parenting. Kapag oras yan ng alagaan ako, pinapakuha niya ako sa sekretary niya. Minsan sa Manila siya nakadestino, minsan sa Surigao. He is a good father, Gabby. Hindi niya pinaramdam sa akin na pahirap ako sa kanya. He's trying to make time for me, kahit na marami siyang trabaho. Halos di ko nga naramdaman na hiwalay sila ni Mama eh. Ang akala ko noon magkahiwalay lang sila ng trabaho gaya dati. Did he ever miss me? Sa pagkakataon yung napatitig sa akin si Kuya, he is looking at me as if he was so amazed by what he heard. All the damn time. Kung hindi kayo namiss, satingin mo ba? Mamadali niya ang business travel niya from other country? I haven't told you this but I think you must know. You are everyone's favorite. Napailing ako. That's not true. You. You're Lola's favorite. He playfully shrugs na honestly, I don't mind about it. Being born with a mixture of Benitez and the Rios blood is already a gift to me. Just so you know, both families are listed as one of the most richest families here in the country. But then, I'm not into their money. I want to build my own name. Kaya nga nagdoktor ako eh. Kaya kung ako sa'yo, ihanda mo sarili mo. Sigurado ako ikaw magumana ng lahat. I shook my head. That's too early for us to know. No. Kahit noon ba, alam na ng lahat na ikaw magpapatuloy sa mga pinaghirapan ni Lolo. Alam naman natin, nag-iisang anak lang si Mama and yes, we have our aunts and uncles, but I doubt Lola would give them a share of inheritance. I tried to take in every single word Kuya is telling me, but it's hard for me to absorb it. I am just 21. Huwag kang matakot. You have a wonderful billionaire boyfriend. Sigurado ko hindi kanya pababayaan. Is it okay to you that I'm having a boyfriend at this age? Well, yeah. Hindi naman big deal yun sa akin. Even though your boyfriend is older than I am, sa tingin ko nga mas okay yun. In fact, I think he is fascinated in you even before. Kaso pare-pareho pa tayong mga bata noon. I'm glad that he's the one who found you. You are in good hands, Daniela. You've got nothing to worry about. Now I felt what mama is feeling since last night. Busila pa lang narinig ko pero pakilamdam ko. Deal sa akin. Even though your boyfriend is older than I am. Kuya Aaron lifted his arm and put it on my shoulder. My phone vibrated. I checked it and read them a simple message from Jaden stating that they already arrived. Hindi ko na nireplyan yun. I just stood straight, blew some air to keep myself calm. Gaya nung una nakapila mga helpers sa labas. I am wearing a simple dress and a light blue kitten heel that matches my baby blue collar dress. Di ako sanay magsuot ng ganong uri ng damit pero dahil ito ang onim beses ko makikita si Papa, nagsuot ako ng dress para magmukha akong formal. I can hear someone running. Sir, dahan-dahan lang po. Huwag po kayong tumakbo. I heard someone say. Uusod pa sana ako sa tabi ng mama nang mahulog ang panyong hawak ko. Mabilis akong yumuko para pulutin to. At nang tumayo ako isang lalaking matangkad, sa tingin ko kay dad ni mama ang ngayon nasa harapan ni kuya. His hair is disheveled. Gusto't ang damit. But he smells good and despite everything, he still looks good. Yung kapagad si kuya Aaron sa kanya. Kinakabahan ako. Nahawak ako sa braso ni mama. Hindi inaalis na nalaki ang kanyang mata sa akin. Nung nasa harapan ko na siya, unti-unti siyang umiti. Nilahad ang kanyang kamay habang ang kanyang matay nasa mukha ko. Sinulubong ko ang kanyang tingin at pinagmasan ang kabuuan ng kanyang mukha. Tama si mama, kamukha ko nga po kayo. The moment that I said that exact moment, the man in front of me broke into tears. Nilagay ang braso niya sa kanyang mata para hindi namin makita ang kanyang pag-ihak. My heart sank when I saw him in that situation. Nakita ko sa si Jaden ang bahagyang yumuko si Papa. Ngumiti siya sa akin at marahang tumungo. Muli, bumalik ang attention ko sa lalaking umiiyak sa harapan ko. I spread my arms so I could give him a hug. I'm sorry if it took so long before I finally came back. He removed his arms on his face. Kitang-kita ko ang pagturo ng luha sa kanyang pisngi at ang pamumula ng kanyang mga mata. After so many years, I thought you're finally gone, Ra anak. I'm sorry if I've given up finding you. I really thought you're dead and I... I'm sorry. Marahan akong umiling. Muli siyang niyakap. It is not your fault. It is no one's fault. Thank you, Papa, for coming home for me. To see me and Kuya. Niyakap niya ka na mahigpit at tinilikan sa gilid ng akin noo. I'm glad you're able to visit us here and again. Eliam? Kumalas si Papa sa pagkakayakap sa akin. Nang marinig ang boses ng Lolo. Seryoso na lakad palapit sa amin habang nakailalay dito ang private nurse ito. Ngumiti si Papa kay Lolo. Tsaka lumapit para mayakap ito. I'm sorry it took me a long time to visit you, sir. Why call me, sir? When you can call me dad, just like always. Mama, nang marinig ng sinabi, napansin kong napayo ko si Lolo. Sandali ding bumali ng tingin si Papa kay Mama. I don't think that's the right way to call you, Ariella. And I are legally separated. It might be awkward for her if I do that. Tumungo naman si Lolo. You got a point there. Maya-maya naman si Lola ang sarunda mo ba? Kagaya ng kay Lolo, may kasama din tong nurse. Is that a liam? Tanong nito. Naku, kahit kailan lumilinaw talagang mata ko kapag nakakakita ng gwapong katulad mo. Ani Lola, dahilan para matawa kami. Pabiro namang sumimangot si Lolo sa kanya. Eh bakit sa akin kapag tinitinan mo ko, palagi mo sinasabi na malabo ng mata mo? Yun ay dahil hindi ka gwapo sa palingin ko. Even their nurses laugh with their banters. Bumaling ako kay Jaden, nakatayo malabay sa akin. Sa totoo lang, gusto kong tumakbo palapit sa kanya para yakapin siya. But I think I could do that later. For now, my focus will be for my family. Sa dining room na kami muli nagtipon-tipon. Napapagitan kami ni Kuya na aming mga magulang. Katabi ko si Papa, habang si Kuya Aaron katabi ni Mama. Kaharap naman namin si na Lolo at Lola na kanina pa kami binagmamastan habang kumakain. Habang si Jaden nasa tabi naman ni Lolo, napapansin kong paminsan-minsan nilang pagbubulungan. Mukha naman nag-e-enjoy si Jaden dahil panay ang niya kay Lolo. Siya nga pala, Eliam. Alam mo bang ang nobel anak mo itong si Pare -pareho sa Jaden Castillo? Pare-pareho kami napahinto sa pagkain nang marinig ang tinuring lolo. Napalunok ako at dahan-dahan nilingon si Papa. He looked tense when he heard that I already guessed that. Pero sabi ko sa sarili ko, tatanungin ko silang dalawa personally para malaman ko kung totoo ba ang narinig ko o hindi. Umibos ako ng tingin kay Papa na magtama ang tingin namin ni Jaden. Nakita ko agad sa mata niya na kinakabahan siya. So, since when? Tarong ni Papa habang nakatitig sa akin. Ang isang hiling niya ay nakataas habang seryoso naman ang ekspresyon ng kanyang muka. Can you not talk about it on the table? Deniably. Danielle, Jaden might feel uncomfortable with the topic. Sagot ni Mama sa usapan. Pakiramdam ko ay dininig ng Diyos ang panalangin ko. Nakahinga ako ng maluwag. Di ko na pinansin na nagkatingin si Papa at Papa. Si Kuya naman ay eh, tipid na napangisi. Parang dahil dyan sa mga titig titignan kaya ako nabuo. Mahinang, sabi ni Kuya. Lahat nakatawa. Maliba na lang kina Mama at Papa na mabilis nag-iwas ang tingin sa isa't isa. -tisa. Pagkatapos namin kumain, agad na niyaya ni Lolo si Papa, Aaron at Jaden tungo sa living room. Habang kami ni ay naiwan sa kusina. Di naman namin kailangan tumulong sa paglilinis ng mesa dahil maraming helpers sa bahay. Pero tumulong na rin kami para kahit papaani meron kami ginagawa. Gusto mo bang pumunta sa kanila, anak? Umayos ako ng tayo na marinig ang tanong ng Mama. Alam kong ilang beses niya ako na huling sumisilip sa labas. Umining ako. Hindi naman po ako kailangan doon. Okay lang ako dito kasama kayo. Gumiti si mama at binitawan ng basa na kanyang pinupunasan. Lumapit siya sa akin at tinawakan ako sa braso. Marahang hinila patungo sa upuan. Inalalayan niya ako umupo roon. You're right. All boys talk yun. And I'm sure na kahit pumunta na tayo roon, hindi nila ipapaalam sa atin kung anong kanilang pinag-uusapan. I'm sure that's more on business. Gumiti ako kay mama at tumango. Yes, most probably it's all about business or other things. Um, si mama sa upoan kaharap ng May I ask what are your plans while you're still here in Cebu? Nakagat kong aka ibabang dabit, alanganing kay mama. Plans? I haven't thought about anything. Siguro po, mama ya ko magsisimulang magplana tung sa mga gagawin ko habang nalito kasi inyo. Do you want me to help you in planning? Um, I think I like that. I spent most of my day with my family. Bihira ko lang pinansin si Jada na ang mong attention ko sa mga kwento ni Papa. Jada is just there, sitting with us. Paminsan-minsan, nahuhuli ko siya napapangiti sa mga biro ni Papa at Lolo. Papa decided to stay with us for a while. Ang plano nila ni Kuya, sabay na silang babalik na Manila sa weekend. Ibig sabihin, tatlong araw din silang mananatili dito kasama namin. Papa invited me to come with him, pero tumangi ako. Sabi ko dito muna ako kay Mama para may kasama siya. Isa pa, gusto ko ni makita ang kumpanyang manage niya dito sa Cebu. Tuwang-tuwa naman ng mga lolo at lono namin nang malaman ang desisyon ko. Dahil walang tigil ang tawanan at kwentuhan ng umaga, lahat sa rin napagod kaya maaga sa rin nakatulog. Mabutit na lang at maraming guest dito sa mansion. May guest room katabi ng silid ni mama. Doon tumuloy si papa. Habang sa tabi ng silid ko naman, may isa rin available na guest room. Si Jade naman ang tumuloy doon. Alas 10 ng gabi. Tahimik ang paligid. Ramdam kong lahat nasa kanilang mga silid. Yun ang pagkakataon ang niintay ko. Kino ko ang phone ko at tinext ko sa Jayden. Ilang minuto na lumipas pero hindi pa rin siya nagre-reply. Na eh. Nagdadalawang isip akong kakatukin ko ba siya sa kabilang kwarto o hindi. Bahala na. Pinagbastan ko ang aking itsura sarap na sa harap ng salamin. Nakasot ako ng damit na pantulog. Nakalugay din ang aking buhok. Kung tutuusin, pwede na ako matulog. Pero bako gawin yon, pupuntahan ko muna sa Jayden. Ingat na ingat akong lumabas ng aking silid. Siguradong hindi ako makakagawa ng ingay dahil baka mahuli ako ng mga magulang ko. Dahan-dahan ko isidara ang pinto. Nakahinga ako na maluwag na maisara ko yon. Pero nung tumalikad agad ko na itakip ang aking palad sa aking bibig dahil sa pagkabigla na makita ang may tao sa likuran ko. Nakakainis ka! Mahina, ngunit pa rin kong sambit sa braso ni Jaden. Tahimik siyang tumatawa sa isang tabi. Pinanengkitan ko siya na mata pero tinawanan niya lamang ako. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Sinusundo ka? Ha? Bakit? Saan tayo pupunta? Tinuro niya ang kanyang kwarto. Ah, dun lang pala. Kala ko naman kung saan niya ako dadalhin. Mabilis niya akong hinila papasok sa kwarto niya at pagkasara nito, mabilis niyang hinawakan ng bewang ko at ako palapit sa kanya. Napasinghap ako na magdikit ang katawan namin dalawa. Naratili ako nakatitig sa kanya. Umangat ang kamay ko para haplusin ang pisngi niya. Did you miss me? Hmm? He asked in a playful tone bango ako bilang sagot. I want to hear your answer. Did you miss me, Daniela? I do. I miss you a lot. Na maghiwalay kami, agad kung tinungo sa kanyang kama, umupo sa dulong bahagi nito. Naratili siya nakatayo doon habang ako'y nakatingin lamang sa kanya. Marami akong utang loob sa iyo. Panimula ko. Kulot na siyang bumaling sa akin sa si Jaden. Utang loob? What do you mean? Lahat ng ginawa mo sa akin. Sa pagliligtas mo sa akin, sa pagsasauling mo sa akin, sa tunay kong pamilya. Jayden, you don't know how much I'm thankful because of what you did. Naglakad siya, palapit sa akin, at umupo sa tabi ko. You don't have to thank me. Ginawa ko lang ang satingin ko'y tama. And I think I did a good job dahil nakikita ko masaya ka ngayon kasamang pamilya mo. Umusod ako palapit sa kanya para maisandal kong aking ulo sa kanyang balikad. You truly did a great job, Jaden. Pareho kaming tumahimik. Kinuha niyang kamay ko at marang hinaplusyon bago niya ito hinalikan. I wish I could stay with you all the time. If I wasn't busy I'd always stick with you. Ah, oh, that's so sweet. But I understand that you have to leave. You are a businessman. You have a lot on your plate. ko kunga alam you see. I am totally fine, Daniela. You don't have to worry about me. However, I want to tell you something. My dad and Tita Amira's wedding got rescheduled due to personal issues and it is expected to happen by next week. Still on the same location. Do you want to come with me? I smiled and nodded. Of course. Ako di ba ang partner mo? Kapag wala ako rin, wala kang ka-partner. He laughs. Exactly, but of course, kailangan mo alam sa parents mo. I nod at him. Thank you for everything, Jaden. As long as I make you happy, I'm willing to do everything just for you, my love. Hindi nahirapan si Jaden na ipaalam ako sa aking mga pamilya. Tuwang-tuwa pa nga si na isasama ko ni Jaden sa Siargao. Even Papa allowed me to come. Gusto ko rin sana isama si Mama sa event ang kaso. Marami siyang asa kasuhing trabaho sa opisina. Kuhang-kuha mo na talaga ang loob ng pamilya ko, no? Hindi na ako magtatahan ko sila mamismo ang tulak sa'yo. Napakasaran ka balang araw. Biro ko kay Jaden habang sakay kami ng kotse. Ngumiti naman siya. Why? If that happens, papayag ka ba sa gusto ng pamilya mo? Do you want to marry me someday? Hindi e, ba dapat ikaw ang tinatanong ko niyan? Do you want to marry me, Jaden? He smirked. Hindi na tinatanong yan dahil automatic na oo ang sagot dyan. I cannot help but to imagine Jayden proposing to me in front of the beach. Wala lang. Minsan, di ko lang talaga mapigilan na sarili kong mangarap. Bukas ang kasan ng kanyang dad at ang mommy ni JC pero ngayon kami pupunta sa Siargao. Dahil lamang ito Jaden ang birthday ng isa sa mga kaibigan niya sa San Isidro na si El. Inimbita siya nito at sinabing isama ako. Oh, I miss those people. Sa beach ba gaganapin ang birthday ni El? Tumango si Jaden. Oo, simpleng salusalang inihanda ng mga kaibigan niya para sa kanya. Sayang, kung alam ko lang na mas maaga, sana bumili ako ng regalo para sa kanya. May mga bilihan naman sa Siargao, hindi naman maarte si Yael eh. Kahit anong ibigay mo sa kanya, matutuwain sigurado, lalo na at galing sa iyo. Pero gusto ko kasi siyang bigyan ng magandang sapatos, yung magagamit niya kapag meron siyang lakad. Naniniwala kasi ako sa kabihang, good shoes will bring you to good places. I'll take note of that. Give me a second. Tatawagan ko lang assistant ko sa Manila. My eyes widened when I heard what he said. Mabilis niyang kinuha ng phone at kinausap lang sandali ang nasa kabilang linya. Pagkatapos niyang makipag-usap, humarap siya sa akin at gumiti na matamis. Done. The gift will be delivered later. Ani at sa kamar ibinalik ang atensyon sa tablet niyang hawak. Meron ako nakikita mga graphs doon. Maybe he is checking something or studying about something. Mataman ko siyang pinagmastan. That was fast. Iba talagang nagagawa kapag maperang isang tao. pero mong gumagalaw sa'yo. Thank you, Jaden. Habang tumatagal, mas nalo ko siyang hinahangaan. He is business-minded, focused at alatalin sa kanya na hindi marunong magpatalo. The more I knew him, the more I admire him. Come, Gabby. Stop looking at me like that. Tumawa ko na mahina. Bakit? Ay mo bang tinitingnan kita ng ganito? I just admire you so much. What can I do? Hindi ka lang mayaman, Jaden. You almost have everything says by someone who's most likely to inherit all the fortunes of the Benitez and the Del Rios, na ituro kong aking sarili. Ako ba ang tinutukoy mo? Konting swipe ang ginawa niya sa kanyang tablet. Pagkatapos ay pinatay niya rin ito at nilagay sa bag na nasa sahig ng sasakyan. Gusto mo bang malaman ang pinag-uusapan namin ng pamilya mo sa side ng mga Benitez? Kung ang tinutukoy niya yung pag-uusap na naganap sa pagitan nila pagkatapos ang magahan, isang linggo na nakakalipas, yes, I want to know about that. Humugot siya ng malanim, hininga't tinawakan ng kamay ko. Your brother, Aaron, doesn't want to inherit the companies from both sides. Ang sabi niya sa amin, gusto niyang malayas sa mundo sa pagnenegosyo. He will take several farmlands, pero mas marami pa rin ang siyo and that includes the mansion. Once you're ready, you'll take over the company and you'll start managing the shipping lines and more. Your dad has a company too and automatically, ikaw rin ang magmamana nun. Imagine the fortune you have on your back. Kahit ng pangtoad makatrabaho para palagay ng pera ko, hindi ako magiging kasingyaman mo, Daniela. I wave my hand off him to stop telling those words. Wala akong alam sa pagninegosyo kaya masyadong malabang sinasabi mo. Maybe I'll take over everything in the future pero hindi ako maging kasinggaling mo. You're questioning your capability already? Please don't do that. Hindi mo malalaman kung ano magagawa mo hanggat hindi mo sinusubukan. Natahimik ako. He's right. It is too early to judge. Who knows, I might become someone who is way better than the other business people. Hindi mo kailangang matakot. I'll be with you in every step of the way. Hindi kita iiwan at hindi kita pababayaan. Instead of riding in a chopper, Jaden decided to ride in a plane. As usual, gusto ni Jaden ang mga mabilis na biyahe. Pagdating sa Siargao, meron agad sa sakin na nakaabang para sunduin kami. From time to time, Jaden turns on his tablet. That's when I realized Jaden is actually working online. Mabuti na lang hindi niya ako pinapagalitan. Ang hili ko pa naman kausapin siya habang meron siyang ginagawa. The moment we arrived at Lake House, nagtungo agad ako sa aking dating silid para ayusin ang mga gamit ko. Marami pa rin pala akong mga damit na naiwan doon. And most of my things, including my paintings, kits, are still there. Walang alikabok. Halatang inalagaan ng house cleaner. Dahil abala si Jaden sa trabaho niya, hindi ko muna siya inabala. Binanggit din naman sa akin ni mama yung gabi pang party para sa birthday ni El. Kaya marami pang oras para magpahinga. And which I think I really need because I haven't slept well for the past nights. Palagi kasi akong binubulabag ni na mama, papa, at kuya sa kwarto ko. I must say it made me feel happy that I had a chance to be with them. We look like a complete family even though sometimes I can feel the awkward atmosphere between mama and papa. Sa sobrang antok ko, hindi ko namalain kung ko ilang oras ako nakatulong. Naramdaman ko na lang mayroong humaplo sa buhok ko. Nang imulat kong ang aking mga mata, nakita ko sa si Jaden. Nakaupo sa gilid ng kama habang nakatingin sa akin. Wake up now, sleepyhead. We have to prepare for Yael's birthday. Saka dumating na rin yung sapato sa regalo mo para sa kanya. Nang marinig ko ang kanyang huling sinabi, mabilis ako na pabangon sa kama. Inikot kong aking paningin. Nang tumama aking paningin sa bintana, saka ko lang na napansin na medyo madilim na. Kano ko katagal nakatulog? Tumingin sandali sa si Jaden sa kanyang relo. I think around for hours. Pagkatapos ko kasi sa trabaho, tinignan ko kung anong ginagawa mo. Then I found out that you're asleep, kaya hiniyaan mo na kita. Matagal din pala ako nakatulog. Sorry ha, ah, anto kasi ako eh. Ano man naman na nangyari sa bahay, di ba? Bago kami naghiwahe, wala Ginawa mo na nilang playground ng kwarto ko. I said pertaining to my family. Jaden loves. Namiss ka lang nila. bawi lang sila sa mga palahong hindi ka nakasama. Kinuha na Jaden ang phone niya at pinakita sa akin ang text ng mga magulang ko. At maging ni Kuya Aaron kinasot kong aking mata para makita ang mabuti kung ganoon yung karami. That's crazy. Bakit ako hindi nila text Bakit ikaw? Jaden shrugged. Maybe because they don't want you to feel the pressure of being a part of their family. You know, being a mixture of Del Rio and Benitez is a pressure itself. I blew some air. Inabot ang phone sa nakapatong na mesa. I clicked the app where people use a lot to send messages and create a group chat. Since all of them are my friends, I added the three of them in a the group chat which I named Del Rio Benitez family. I did not put a lot of emojis. Isang heart lang na kulay blue ang nilagay ko on. After I created a group chat, sunod-sunod the si on. Most of it are from kuya Aaron. Aaron B del Rio. Nice one, little sis. Ari Benitez. What is the meaning of this? Aaron B del Rio. You guess, ma. A family GC, of course. Eliam doctor. Did Daniela Mendez? Uminga ako na malalim. dahil sa dami ng messages na patuloy na nagpa-pop up. Nakatingin lang sa akin sa si Jayden. Maya may kumunot ang kanyang noo. Gabby Benitez de Rio. I made this so you won't pester Jayden. Ari Benitez. Oh, sorry dear. We just don't want to bother you. Aaron B. de Rio. Kayo kasi ni Papa May. Eliam D.R. Okay, I have a meeting. I have to go. Aaron B. de Rio. Sus, si Papa umiiwas. Mabilis kong pinatay ang phone ko at humarap kay Jayden. Thank you, pero wag ka mag -anala. They won't bother you anymore. Nagibit balikat naman siya. We're not sure about that. Hindi na ako pinayagan ni Jayden na marigo dahil magdidilim na. Kailangan mauna kami sa dalampasigan bago si El. Simple t-shirt na krimang kulay at tokong at lang ang suot ko. Mas komportable talaga ako kapag ganun lang ang suot ko. Mabuti rin lang din, hindi nagreklama sa si Jaden. Mukhang kahit na lang suotin ko okay sa kanya. May tanong ako. Panimula ako habang naglalakad kami patungo sa dagat. Hinihaan kong nakalugay ang aking buhok kaya kapag umiihip ang hangin, nililipad ang dulong bahagi na Ako na rin ang nagvoluntary magdala ng kahon na nakabalot na sa si gift wrapper. Samantalang si Jaden, tahimik lang na naglalakad. Wala siyang kahit anong hawak. Mukhang inilaan niya talagang oras na ito para sa mangyayari mamaya. Hindi e, ka ba naiinis kapag ganito lang ang damit na suot ko? Kulot noong bumaling siya sa akin. Bakit naman ako maiinis? You look okay and I think that's fine with me. Ngumuso ako. I mean, sure ako, karamihan sa mga babaeng kanila mo, magkaganda magsuot ng damit like dresses at mga sexing damit. Minsan ba inisip mo, sana ganun din ako magsuot ng damit? He shakes his head. Of course not. Never in my entire life would I think of that. And mind you, Gabin, I like you wearing the kind of clothes. I found you even beautiful when you're simple. Ikaw yan eh. Kahit anong isuot mo, walang magbabago sa nararamdaman ko para sa'yo. I am forever yours, Gab. Dahil sa sinabi ni Jaden, gumaan ang pakiramdam ko. May mga pagkakataon kasi hindi ko maiwasan maging insecure sa ibang babae na magsuot ng mga maiikling damit. Kaya ko rin naman gawin yun. Maganda naman ang katawan ko at makinis din ako. Ang problema, hindi lang talaga ako sanay. You don't have to change the way you dress for the sake of me. Hindi ka titingin sa iba? Itiras niya ang kanyang kanang kamay. I promise you, Daniela. Nang makarating kami sa dalampasiga, nang uno ko nakita isip ako. Malayo pa lang kami kumaway na ito. Nagurat ako ng kulo ni Jada ng kahon na dalako. Bakit? Kapag hindi ko to kinuha sa'yo, sigurado akong aasin lang ako ng mga yan at sasabihin hindi ako gentleman. Tumawa ako. Oh boy, it's the ego of every single man. Na makalapit kami at saka ako na-appreciate ang ginawang disenyo para sa birthday niya, Elle. sila na ng malaking tent. Tapos mayroong mga debatiriyang lamp na nakasabit sa bawat gilid nito. We have a choice to make. Pwede kami mag-celebrate sa loob ng tent. Pwede rin naman sa labas. Dahil naka-t-shirt lang ako, naramdaman ko ang hangin na nanonood sa aking balat. Agad naman napansin ni Jayden na kinigaw ako, kaya lumapit siya sa akin at niyakap ako. Kamusta ka naman, bossing? Miss ka na namin. Saka ikaw rin, Danny, na miss ka namin. Pero miss na kaya ni L. Sigurado ako matutuwain kapag nakita niyang nandito ka. Nagtawaran ng mga kaibigan ni Jaden. Pero napansin ko yung pangalan tinawag nila sa akin. Danny? Curious kong tanong kay Paco. Bumaling sa lantigan kay Jaden bago sa akin. Ah, noong nalaman kasi nitong si Boss ang totoo tungkol sa pagkatao mo, isa kami sa mga una niyang sinabihan. Kaya nalaman namin ikaw talagang anak ni Sir Aliam Del Rio at ang apo ni Don Raul Del Rio. Marahan akong tumango. Ah, ganun pala. Sabay-sabay na tumango ang mga ito. Ibig sabihin, ikaw ang long-lost first love nitong bossing namin. Sa ad ni Dino at saka nagsimulang mga asar. Napailing na lang si Elyam sa mga ito. Hindi pang mayaman ang handang niluto namin ha, pero sana kahit ganun kumain pa rin kayo. Natawa ako sa sinabi ni Marlon. Siyempre naman, laking street foods din naman ako eh. Hindi nagtagal, dumating na rin si El. Gumamit pa ng piring ang mga kaibigan nito patungo sa tent. bossing, iramin ko lang girlfriend mo ha. Nakangising sad ni Paco kay Jaden. Hindi pa man pa si Jaden, pero hinilad na agad ako ni Paco at pinatayo sa harapan ni El nakangiti lang ako sa mga pagkakataon yun dahil sa kakaibang trip ng mga kaibigan nito. Handa ka na bang makita ang regalo namin sa'yo? Ani Marlon kaya El? Ready na. Malakas nitong sagot. Bibilang kami ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Nang alisan nila ang piring ni El, kinusot muna nito ang mga mata bago marap sa akin. Nung una nagugulahan pa siya na makita ako. Pero na mag in sa kanyang kalokohan ng mga kaibigan, saka siya napakamat sa batok. Umatras ako para kunin sa lamesa ang kahon na mayroong lamang sapatos. Happy birthday, Yael. Regalo namin ni Jaden sa iyo. Nahihiya pa siyang kunin ito. Salamat po, Miss Daniela. Kumunot ang noo ko. Miss Daniela na ngayon ang tawag mo sa akin. Ate lang, mas kampante akong tawagin mo akong ate. Muli siyang yung muko. hindi ko po kayang gawin yon. Mula kayo sa isang mayamong pamilya. Parang ang bastos naman po kung hindi ko kayo gagalangin. I heaved a sigh. Kapag tinawag mo akong ate, pagalang pa rin naman yun, hindi ba? Yael, pagbigyan mo na si ate Daniela mo, hindi rin titigilan sa pangulit sa'yo. Bumaling si Yael kay Jayden. Pero kuya, tinapik ko ang kanyang balikat dahilan para hindi niya maituloy ang sinasabi. Pumesto ko sa kanyang tabi para makaharap ko ang iba pang naroon. Kung paano nyo'y turing si Jayden, galing sa'yan ang maging turing nyo din sa akin. Kung kaibigan niyo siya, edi eh, kaibigan niya na rin ako. Lahat sila'y bumaning kay Jayden na kasalukoy na sa amin. Eh, Miss Gab, paano po nga sabihin namin pinaplastic lang namin si Boss Jaden? Humalakak si Jaden sa biro ni Dino. Humugot ako na malani ni Mahininga. Tinapik na lang sa balikat si Yael. Naiintindihan ko naman. Sadya sigurong maloko ang mga to. Napuno ng tawanan ng buntalang pasigan dahil sa walang tigal na asaran ng magkakaibigan. Kumain din kami ni Jaden ng pagkain niluto nila. Hmm, masarap tong pagkakaluto ng mga pagkain na. Sino sa inyong nagluto? Agad na itinuro ni Dino at Marlon si Paco. Ako ho, Miss Gab. Nakasanayan ko lang po talaga magluto dahil sa tuwing pisarita sa San Isidro, ako ang tinatawag ng mayor para ko magluto sa kanilang bahay. Marahang itinulak ni Dino sa balikat si Paco. Sus, nahiya ka pang sabihin dati kang HRM student. Nag-aral itong si Paco sa isang state college sa Sarigaw City noon, kaso hanggang second year lang inabot niya. Natuon ang atensyon ko kay Paco. Bakit naman hindi ka nagpatuloy? Kailangan kasi ng tatang ng kasama rito eh. At saka wala naman sumusuporta sa akin sa pag-aaral. umay sa pagkakaupo, si Jaden at tumitig kay Paco. Tungkol pala sa pag-aaral mo. Gusto ko malaman kung ba't di mo tinanggap ang scholarship na binibigay ko noon sa'yo. Alanganing tumawa si Paco. Ano ka ba naman, boss? Sa dami nang naitulong mo sa pamilya ko. Hindi ko na yata kayang tanggapin ang scholarship na binigay mo eh. Dalihiyang hiyana ako at saka malaki yung nagastos mo nung tinulungan mo si tatang sa pagpapa-opera ng kanyang paa? Hindi ba sabi ko noon pa man, hindi naman problema ang pera eh. Pero kasi boss, hindi ko alam kung paano babayaran sa iyo ang mga tulong na ibinigay mo sa pamilya ko. Tumango na rin si Nadino, Marlon at Yael. Bumaling ako kay Jaden at nakita kong pag-aalala sa kanyang mga mata. Ang magagawa na lang namin para sa iyo, boss. Kumbinsin itong si Miss Daniela na huwag kayong iiwan. At ipagdarasal na lang namin na huwag siya makakahanap at ibang mas pugi sa iyo. Mahinang tumawa si Jaden sa kaumiling. Nararamdaman ko naman na hindi maghahanap ng iba itong si Gabby. Malakas na tumawa si Paco at itinuro si El. Di yan ka nagkakamala eh, bossing. Tingnan mo naman tong bata namin. Lumaking gwapo. ingat mo yung girlfriend mo at baka ma-fall dito kaya El. I can't help but to love as well. Nakakatawa ang mga taong to kapag alam nilang papunta na sa pagiging seryosong usapan, iniiba na agad nila ang topic. So, you've been helping them since then? Tanong ko kay Jaden habang kumuko ako ng tubig sa fridge. Kararating lang namin sa bahay. Napansin ko ang kakaibang katahimikang bumalat sa kanya. Lumapit siya sa akin at timakap sa likuran ko. Marahan kong tinapik ang kanyang braso. Okay ka lang ba? Marahan siyang umiling. Minsan naiisip eh, ko na parang ang unfair ng mundo sa ibang mga tao. Alam ko mayroong mga tao na mapalad dahil hindi nila nasa maghirap. Katulad na lang natin. We have a generational wealth to inherit. We have money. I don't understand why those people experience a lot of setbacks in life. Tapos ayaw pa nilang tagapin ng tulong ko dahil nahiya sila. Numara pa ako kay Jada na tinawa ka ng kanyang ng pisngi. You have such a good soul, my love. Hindi lahat na mayamang katulad mo ay ganyan mag-isip. Your friends are lucky for having you. Give them time. May mga tao talagang mahiyain minsan iniisip din nila yung palagi silang umasa sa tulong mo. At hindi tama yun. Kailangan mo intindihin yun, Jaden. Tumango siya at tinawakan ng kamay ko. I can't believe I was being taught by someone who's younger than me. Tubawa ako at mahinang pilis silang kanyang pisngi. Alam mo, imbes na mag-isip ka ng kung ano-ano, dapat nagpapahingan tayong dalawa dahil maaga pa tayo bukas sa simbahan. Ayaw mo naman siguro magbukhang zombie sa kasan ng papa mo, hindi ba? Tumawa si Jaden. Pwede bang sa kwarto ka ikaw matulog ngayong gabi? Mabilis akong umatras palayo sa kanya at timakap sa sarili ko. Bakit anong gagawin mo sa akin? Naningkit ang kanya mga mata. Siyempre matutulog tayo na magkatabi. Ano bang iniisip mo? Nagibit balikat ako. Ewan ko, malay ko ba kung anong plano mong gawin sa akin? Matutulog lang tayo, Gab? Talaga matutulog lang? He nodded to reassure me. Yes, matutulog lang tayo. Kinakabahan ako. Mahina akong bulong kay Jaden habang nasa biyahe kami patungong simbahan sa General Luna. Sobrang aga namin nagising kadi ng umaga. Kampante pa ako nung pagising ko hanggang sa pagpapalit ng damit. Pero nung paalis sa kami ng bahay, bigla ako nakaramdam ng kaba. Hindi dahil may ginawa akong masama o kung ano. Kinakabahan ako dahil itong unang bes na haharap ako sa kanila bilang si Daniela Del Rio. Yung alam na ni Niel ang totoong kwento ko tungkol sa pagkatao ko. Masigurado sigurado akong unang kumalit ng balita sa mayamang tao dito sa Siargao at kabilang na ang pamilya ng mga kasino na kinabibilangan ni Jaden. You don't have to be nervous. Hindi naman ako aalis sa tabi mo. You will, later, once the wedding started. Saka, hindi tayo magkatabi sa upuan dahil magkahiwala yung upuan ng mga lalaki at babae. He chuckled. I am talking figuratively, Gavi. He held my hand. Wala kang dapat ikatakot. Luan was there and all of my other cousins. Hindi ba nakasundo mo na sila dati? Eh? Now that they already knew about your real identity, I'm pretty sure that they will love you even more. Right. luwan was there. And for some reason, thinking about luwan makes me feel nervous even more. Ano na lang ang sabi niya kapag nakita niya ako? Magiging masaya ba siya? O baka naman bigla niya akong iniwasan? I wish also that they'll focus on the couple and not me. Umikot sa Jaden para pagbuksan ako ng pintuan. Bumaling ako sa labas ng simbahan and I can't help but to wonder why most of the people are outside. Wala pa ba ang bride? Tanong ko kay Jaden. Maybe, nasa labas pa silang lahat eh. Habang naglalakad kami, agad kong narinig ang tili na isang pamilya na boses na isang babae. Napangiti ako na makita si Luan na tumatakbo palapit sa amin. Nang huminto sa aming harapan, agad niyang itinakip ang kanyang dalawang balad sa kanyang bibig. Oh my God, as in OMG! Alam mo bang nung narinig kong pagsabog na balita kay mama, dali-dali ako umuwi ng Pilipinas para makita ka? But hell, Kuya Jaden told me you're busy catching up with your family in Cebu. Kinuha ni Loa ang braso ko kay Jaden. Sorry kuya, hiramin ko muna tong girlfriend mo. Jaden did not say anything. Siguro alam din niyang wala siya magagawa kapag kinuha na ako ni Luan sa kanya. Don't run. Yun na lang ang nasabi ni Jaden. Sumaludo sa kanya ang pinsan sa kakuhin nila patungo sa loob ng simbahan. Pagkatapos ng event sa reception ng kasal, nagpaalam ako agad kay Jayden na kakausapin kong kapatid niya. Pabayag naman to agad, alaba na rin siya sa pakikipag-usap kay Janina. Na makita ko ni JC na palapit, lumapit siya sandali kay Lara at bumulong dito. Nakita ko ng malinaw ang pagsasalubong ng kailan nito at saka bumaling siya sa direksyon ko. Hinawakan ni Lara ang braso ni JC para pigilan ng kanyang nobyo, pero si JC na mismong bumawi sa rin nitong braso. Mas lalo lang sumama ang tigenda sa ginawa ni JC. Sigurado ka bang hindi magkagalit sa pinsan ko? Nag-aala lang tanong ko sa kanya habang naglalakad kami patungo sa isang bahagi ng lugar kung saan konti ang tao. Nang lumingon ako yung nakita ko nakatingin sa akin si Jaden. Ngilitian ko lang siya at saka binalik ko rin ang aking atensyon kay JC. Kahit naman magalit siya, wala rin naman siya magagawa eh. Kung gusto mo kong kausapin, humugot ako ng malalim mahininga. Do you love my cousin JC? Huminto siya sa paglilakad. Diretso siyang tumingin sa mga mata ko. Do you want a truthful answer, Danny? He was so direct. He is like his brother. Yes, I need your answer in all honesty. Marami nangyari sa aming lahat magmula na mangyari ang aksidente at nung mawala ka. Everything in my life changed the moment you lost in the sea. Lumaki na ako na nasa isip ko ikaw ang ko. Lumaki tayo na magkasama. Lumaking halos hindi na tayo mapaghiwalay. Kakampi natin ang isa't isa sa lahat ng bagay. Pakiramdam ko naglaho lahat ng sa akin nung nawala ka. I'm sorry, hindi ko sinasadya. Ikaw dapat ang pakakasalan ko, Dani. Tayo dapat ang magkasama at hindi kayong dalawa ni kuya. The moment you arrived here in Siargao, the moment I saw you, I knew already that it was you. I felt my whole body felt it. Gustong gusto kitang yakapin ng mga panahon yun pero nagulat ako na makita mong kasama mo si Kuya Jaden. Hindi ko alam ko ano sasabihin ko. Walang pumapasok sa mga salita ng utak ko. Nakayuko lang ako at nakatitig sa buhanginan. Yurit ka ba sa akin, JC? Umiling siya. No, I'm not, and I will never get mad at you. Pero galit ako sa tadhana. I felt that I was being cheated on. It's just hard to accept it even until now, Danny. So with regards to your question if I love your cousin, my answer is maybe. Maybe I love her, maybe not. Nasanin lang akong nariyan siya. May mga pagkakataon na niya ako. Larry is a great person despite her attitude. Alam kong karamihan ayos sa kanya pero kahit anong sabihin nila, may kabutihan pa rin akong nakikita sa kanya. Umiti ako na marinig ang sinabi ni JC. I'm glad that he sees Lara that way. Ikaw ba? Do you really love Kuya Jayden despite your age difference? I smiled at him and nodded. Tumawa siya na mapakla. I knew it even back then. Nung bata tayo aside from Ate Janina, you used to admire Kuya Jaden as well in every single thing he does. Gusto kong humingi ng pasensya sa lahat na ng nagawa ko. It was all unintentional. Sorry kasi ang na nagbago sa iyo. Narinig ko rin sa mga magulang ko na dapat tayo pala nagkataas para sa isa't isa. Pero dahil nawala ako, it was Lara who replaced my possession. Kaya naintindihan ko rin kung bakit ganun si Lara sa akin. Sinalo niya ang lahat ng responsibilidad ko kaya wala akong karapatan na magalit sa kanya. Hindi na nagsalita pa sa si JC. Humarap na lang siya sa dagat at pinagbasta ng mga bangka na naghahabolan. Ilang sandali lang lumapit na sa amin si Jaden. Jarina's asking for you. You wanna come? Agad akong bumaling kay JC. JC nodded. You should go. I'll be fine here. Habang naglalakad kami pabalik ni Jaden sa karamihan ng tao, may mga pagkakataong hindi ko mapigilan ang aking sarili na lingunan sa JC. Are you concerned about him? I should be. We we're friends back then after all. Huminto sa paglalakad sa Jason. Hinawakan niya niyang aking magkabilang braso at pinaharap ako sa kanya. Be honest with me, Gabby. Do you have feelings for my brother? Tumaas ng ko na marinig ang sinabi ni Jaden. Mayama yung natatawa akong umiling. If I say yes, anong gagawin mo? Naringkit ang kanyang mga mata. Oh, come on, Danny. Don't tease me. Tinawanan ko siya. Just kidding. No, I don't think I have feelings for him. You're the one that I love, Jaden. Nakahinga naman siya ng maluwag. I am glad you feel that way. Hindi ko yata kakayanin kung may baka magugustuhan. Oh, so you're now being possessive with me? If I have to, bakit hindi? Nasa gitna kami ng pag-aasara ng Jaden lumapit sa akin sa Janina. Buhat nito isang gwapong bata. I think he is around 4 to 5 year old kid. Kaling na ko pa sana gusto ipakilala sa itong anak ko. Ito nag-iisang pamangkin ni Jaden na mahal na mahal niya. His name is Gavin. Hello Gavin, my name is Daniela. I am your tito Jaden's girlfriend. Hindi lahat kong kamay sa ni Gavin. Imbes tanggapin niya iyon, yumakap siya sa mama niya. Mukhang nahiya yata. Gavin is a shy boy. Normal lang naman yata yun sa isang bata. Marahang kinilabit ni Jaden ang kanyang pamangkin. Dan, let me tell you something. Did you know Tita Gabby got frightened with you, your toy snake? Hubarap si Gavin kay Jaden. Kunot na kunot ang noo. Really? Yes. Tita Danny just jumped out of fear and she rushes to go outside because of your toy. Gusto kong mainis kay Jaden dahil kinukwento niya ang nakakahiyang bagay na yun sa pamangkin niya. Pero sa pareho pagkakataon, hindi ko maiwasang humanga sa kanyang paraan para makuha ang buong atensyon ng kanyang pamangkin. Gavin laughed and so Janina did. Masaya talaga akong pinagtatawaran niyo ako, no? I'm sorry, it's just so hilarious. Kaya naman pala tumawag sa akin itong kapatid ko at pinakuha mga gamit namin doon. So that's the reason. Tumango si Jaden. Umiyak pa nga ito at sa akin. Para-paraan para mahawakan niyang katawan ko. Inis ko siyang sinuntok sa balikat. Ang OA mo naman magkwento. Hay nako Dani, masanay ka na dyan kay Jaden. Ano pa nga ba? Wala naman akong choice. Lumingon sa akin si Jaden at pinanangkitan niya ako ng mga mata. Ah, ganon. Walang choice. Lumapit siya sa akin at umambang kikilitiin ako. Pero mabilis akong tumakbo papalayo sa kanya. Dahil normal sa akin na mabilis kumilos, hindi niya ako magawang maabutan. Karamihan sa mga bisita ay nakatingin sa amin. Ang iba'y tumatawa habang iba'y napapailing na lamang. Oh, come on, Jaden Asuncion. Hanggang saan lang bang kaya mo? Mabilis niyang hinubad ang kanyang sapatos. And that's when I realized I need to run even faster because if he'd caught me, sigurado akong pagkasihan ko yun. I'm a ticklish type of person. I hate being tickled by someone. Kahit pa sa Jaden yun, hindi pa rin ako papayag. Jaden and I plan to go back to San Isidro and kaso, di kami pinayagan ng newlywed couple dahil mayroong papakulo na night event ng mga organizers ng wedding kosal may mga palarong magaganap at ang magbibigay ng prizes ay ang bagong kasal. Kahit na meron mga bisitang umuwi, meron pa rin naman ng nanatili at kabilang na kameroon ni Jaden. May dihanda namang hotel rooms para sa mga bisita na nais mag-overnight. Kailangan ba talaga nating sumalis sa mga palaro? Tanong ko kay Janina habang gasa sa kama ng kanyang sirid. Nasa tabi ko ang kanyang anak na si Gavin na pinaglalaroan ang duro ng buho ko. Pasalamat lang ako dahil so far hindi pa naman niya ako sinasabunutan. Katatapos ko na magbihis damit, I'm glad, nagbaon ako ng na extra shirt clothes with underwear just in case this kind of thing happens and voila, nangyari nga kagaya ng inaasahan ko. My dad and Dita Amara are expecting us to come. Patutulugin ko lang itong si Gavin at iiwan sa yaya niya pagkatapos, susunod ako. Duma ba ako, tumarap sa gwapong bata? Bakit di pa sumama sa atin si Gavin? Tanong ko kay Janina habang nilalaro ang kanyang anak. Nagahabalan kami sa kama, tagpapagap ako monster kaya tawa't ng tawa. Naku, kapag sumama yan, sigurado akong di ka rin may enjoy yung event. Baka umayak lang yan dun. Kung sa bagay, tsaka hassle din na may dalang bata. Pagkatapos magtimpla na Janina ng gatas sa bottle feeder, agad na itong inabot kay Gavin. Huminto kami sa paglalaro dahil pinoko sa nitong atensyon sa iniinom ng gatas. Hindi pa ako nakakapagsorry sa tungkol dun sa sinabi ko noong una tayo magkita sa kondo ng kapatid ko. I'm sorry, Danny. I thought back then, hindi ka si Daniela. Ayoko lang na naumasa ang kapatid ko kaya pasensya na sa sinabi ko noon sa iyo. Marahan akong umiling. Wala ka naman sinabing masama eh. You're just being protective when it comes to Jaden. I completely understand that. Sandaling natahimik ang paligid. Pareho rin kaming din salita. Alam kong may gusto siyang itanong pero pinipigil na lang kanyang sarili. Siguro dahil na rin nahihiya siya. May itatanong ka? Come on ate Janina, don't be shy. She laughed parang kanan lang, you used to be my favorite beta tester. Whenever I'm baking cookies, tas ngayon, girlfriend ka na ng kapatid ko. And you know what's shocking about it? Hindi si JC ang boyfriend mo, kundi si Jaden. Hindi ka ba bothered sa age gap yong dalawa? Don't get me wrong, Gabby. I just want to know. Ngunitian ko sa si Janina. Honestly, I'm not bothered at all. At isa pa, di naman mukhang 29 sa si Jaden. He's handsome and looks even younger than his age. Parang 25 years old nga lang siya eh nakita na rin ni Janina. But I assure you, Ada, I love him. Everything about him. At kung may magtatanong sa akin kung sino ang gusto kong mapangasawa kapag tumanda na ako, I will surely choose Jaden over and over again. Janina sighed. I can see in her expression that she is relieved. I am glad you feel that way. Nalulungkot kasi ako para kay Jaden eh. Nara na ngayong hindi na kami ang primary family ni dad, I thought it's so important for Jaden to have someone in life who will become his backbone, a strong support in every step of the way. And whenever he's making big decisions. Thank you for the assurance, Gabby. I lightly tab, Janine is back. But I cannot help you but to imagine, kapag akayong kanasal ni na Jaden, I'm sure every single people we know will be envious. The two of you will inherit most of the fortunes of the Dominita's family the richest in Cebu. Also, your Aldelio. Jaden is lucky having you. Ano ka ba naman ate? I want to be normal and for some reason, ayaw kong pag-usapan tungkol sa mga ganyang bagay. But I know in time, yeah. Since ay ni ko yung humawak na negosyo, sigurado ko, Sa akin nga ang bagsak na mga yun. And as per my lolo, he said that Jaden will be one to train me soon. Good luck na lang sa'yo. Jaden is a strict teacher. I think that's better. The stricter he is, the more I try to aim for the better outcome. Mahinang tumawa si Janina. Kita mo? Dahil halos kayo palagi magkasama, nagsisimula na maging parehong ang mindset ninyo. Ilang sandali pa yung kami ng katok sa pinto ng kwarto kung nasaan kami. Ako lang tumayo para bagusan ang taong nasa labas. And obviously, it was Jaden. Iniwan ko siya kanina sa kwarto naming dalawa dahil meron siyang online meeting. Ayoko siyang abalahin kaya nagpaalam akong pupunta muna ako rito kay Janina. Alam ko rin kasi pagkatapos sa event kanina, umalis ng asawa niya para bumalik na ng syudad. Bagong ligo rin sa si Jaden at dahil naging paborito ko ng amoy niya, yumakap na ako agad sa kanya pagpasok niya sa loob. Miss mo nga ako agad? Mabiti ako sa kanya at saka tumango. Palagi naman kitang namimiss? Tumik him sa si Janina. Pwede ba? Huwag kayong magyakapan dito. Baka biglang lang kami ng kwarto namin at kagatin ng anak ko. Sabay kaming tumawa ni Jaden sa sinabi ng kanyang nakatatandang kapatid. So, paano? Mauna na kami ni Gabi sa ibaba. Susunod ka, ha? Tumango si Janina kay Jaden. Sumenyo sa kot. Palang kami ni Jaden nakita ko. Pawaba at nakapaikot na ilan nagpapakita na nasa sakupan sa party ngayong gabi. He must really love her. Hindi. Hindi niya ginawa ang surprise na ito nung kinasal sila ni mommy. Naramdaman ko ang pait sa tono ng pananalita ni Jaden. Pakiramdam ko nagsasela siya para sa mommy niya, which I think is understandable. Uminti ako sa paglalakad at tumarap sa kanya. Are you sad? I am. Do you wanna go? O gusto mo bumalik na lang tayo sa kwarto? Or maybe we could drive back to San Isidro? Umiling ka agad sa Jaden. I have to go there. I need to show up in the very best. Janina and I lost the battle already pero ayaw ko magmukhang talunan sa harap ng ibang tao. Inawakan ko kanyang kamay. Kaya ba nagpapanggap kang masaya kasi ayaw mong makita ng ibang tao na miserable ka? Do I really look miserable to you? Not at all. You're the strongest person I know aside from my parents and my brother. Amigbet ang hawak niya sa kamay ko. Tipid siyang umiti. At patuloy sa paglalakad. Nang makarating kami sa mismong location ay una kami bumati sa bagong kasal. Why do I feel na parang kay ang kinasal kesa sa amin? Biro ni Tita Amara. Gumiti ako sa kanya. Nako, kapag kami po ang kinasalo Jaden, sigurado ako, hindi to ganito kaganda. Hindi po ako ganoon ka-fan ng ganitong klaseng event. I highly doubt na papayag po si Jaden sa gusto mo. Nakangiti pa rin ito. I binaling Jaden ang kanyang buong atensyon kay Tita Amara. Why do you think that way, Tita? Whatever Daniela wants, I'd be willing to give that to her. So if she wants low-key wedding, then so be it. Nakita kang magpulupot ng braso ni Tito Marcos sa bewang ng kanyang asawa. Isn't it too early to talk about marriage? Masyado pang bata si Daniela para ikasal. I chuckled. I am nearing 22. Not too old to marry Jaden. Actually, I can't wait for that to happen because I'm sure Jaden and I will create an empire. A family that no one tries to fight because we're untouchable. Jaden stood still. still Face is high. And the confidence and expression can be seen. Nang muli akong bumaling kay Tita Amara, agad ko napansin ang pagkakaudlot ng kanyang itsura. Maghanap na po kami ng upuan. We will try to enjoy the night po. Magkahawak ang kamay namin ni Jaden at umupo sa ng bahagi ng lugar. Most of the visitors' eyes are on us. Tungkol sa sinabi mo kanina, is that true? That you want to marry me and you can't wait for it? Napatigil ako ng nilingon si Jaden. Of course, I just said that to boast a little. Kaya ka naman maghintay, Jaden, at isa pa. Marriage is a sacred thing. Hindi natin kailangan madaliin ng ganong bagay. And even if we both plan to get married early, sa tingin mo ba, papayag ang mga magulang ko? Marahan siyang umiling. Exactly. But thank you for standing up for me a while ago. Siyempre naman. Gusto ko malaman mo na kahit anong mangyari, kakampi mo ako. He smiled at me and kissed the side of my hand. Ilang sandali lang nagsimula na rin ang programa. There were games. I thought I wouldn't enjoy it. Pero nung mapunod kong sumasali sa bawat talot, nakikita ko nagsasaya sila. Parang gusto ko na rin sumali. And for our next game, ang kailangan namin na sumali mga couples. The game is called Finding the Treasure. Kung sinong couple na makakalap ng treasure na siya makapagbibigay niyon sa ating newlywed couple, sila makakatanggap ng pinakamalaki regalo na inihanda namin para sa winner ng larong ito. Kaya naman lahat ng couples dyan, I am inviting you all to join the game. Inikot ko ang aking paringin. Most of the visitors are oldies. Merong iilan na kaedad namin pero pansin ko na wala mga kasamang boyfriend o girlfriend sa mga yon. Gusto kong sumali. Gulat na bumaling sa akin sa si Jaden. What? Nang hilain ko siya patayo, wala na rin siyang nagawa. Oh, the first couple who will join the game are none other than Mr. Jaden Esquivel Asuncion and Miss Daniela Benitas Del Rio. Numakarating kami sa gitna, nakita kong tumayo sa bandang unahan si Lara at Chasey. And the next couple will be Oh wait, this is interesting. Mr. J.C. Ligaspi Asunson and Lara Del Rio. Dumingali nga sa paligid ng MC. Wala na bang ibang sasali dyan? Nang walang tumayo, nag-decide ang MC i-close ng pagtatawag. I'm a bit nervous. I can't believe that I'm witnessing this kind of event where both Del Rios and Asunson will be fighting for something. Komento ng MC. Bumaling ako kay Lara. Don't tell me kinakabahan ka. Biro ko pa kay Jaden. Umangat ang sulok ng kanyang labi. I am not nervous. Tinawanan ko siya bago ako bumaling muli kay Lara. Lara gave me a scrutinizing look while I gave her a smile. Wag ka nang umasang mananalo kayo. Bahagya ako ng gulat sa sinabi niya sa akin. Ilang sandali pa'y umangat ang aking gilay. Hindi na namin kailangan umasa, Lara. That's lame. Jaden and I will surely win. Sumama ang timpla na itsura ni Lara na marinig niya ang sinabi ko. Umayos siya sa pagkakatay, tumakbang palapit sa akin. Nilapit niyang kanyang bibig sa bandang tenga ko. Wala ka pa rin pinagbago, Dani. Ang tagal mong nawala. Nabuhay ka gamit ang ibang pangalan pero yung ugali mo kagaya pa rin dati. Akala mo ikaw lang may kain gumawa ng mga bagay-bagay. You think you're always right. Kaya alam mo, deserve mo yung pagkawala mo. Ang dami mong sinabi. Bakit hindi lang tayo maglaro? Sambit ko at saka ngumisi. Humarap ako sa MC. Tinanong ang mga dapat at di dapat gawin. Inilahad nila ng mga ayos ang panuntunan. Ang ibig niyong sabihin, kahit ano po pwede namin gawin, basta't kami makapagdadala ng treasure box sa newlywed, ganun na ba? Diba? Yes, pwede niyong agawin, pero hindi pwede dumating sa punto na magkakasakitan ng bawat isa sa inyo. Naiintindihan niyo ba? Pare-pareho kaming tumango. I grew up with the knowledge on how to fight, dahil sa mga trainings ko noon, flexible akong gumalaw. Sa tingin ko lang, medyo mahirapan akong kumilos dahil nakasot ako ng pantalon. Jaden is wearing a short, so I think he is more flexible. Lumapit ako sa kanya at may ibinunong. Malino na ang girls ay dapat magkasama ang couple sa pagbigay ng treasure sa newlywed. Pero di naman sinabing kailangan magkasama habang naghahanap. Nang pumito ang MC, mabilis kami naghiwalay ni Jaden. Ngayon lang sa akin nag-make sense kung bakit. Ganito palagi ang sakop ng lokasyon na event. The wide sandy part is made for this game. Halatang pinaghandaan. You think you're able to get away from me? Gigil niyang sambit. Pasaramat sa tulana kami sa karamihan ng mga bisita. Nginisiyan ko siya. Yes, I think so. Di pa man siya tuloy nakakalapit sa akin ang tumakbo ako muli sa bawat gilid ng lugar. Kasabay ng bilis ng aking pagtakbo ay ang pag-ikot ng aking tingin sa paligid. Sa di kalayuan nakita ko isang bagay na kumiginang. Kung tama ko ng hinala, yun na ang hinahanap namin. I looked once again to Lara who is still running after me and I gave her a light smirk. Madaling makita ang bagay na dalakangat naman ang ibabang nitong parte sa buhanginan na ko yun, mabilis kong saligawan sa si Jaden para sabihin na nasa akin ang treasure box. Nang bumaling sa akin si Jaden, kitang-kita kong kanyang ngisi. We met on the island is able to give the treasure box to his dad and stepmom. We finally have a winner! Pinalakpakan kami ng mga bisitang naroon. Iniabot ko ang treasure box kay Jaden. Ikaw nang mag-abot nito, pero ikaw ang nakakuha. Mamiti ako sa kanya. What's mine is also yours. Whatever I acquire, it's yours too. We're partners, remember? Jayden smiled at me. Tinanggap rin sa bandang huli treasure box sa kain inabot sa kanyang ama. Your dream work works, ha? Huh? Saad ng kanyang ama at sa kamarahang, tinapik-tapik ang baliga to Jaden. You should take good care of Daniela. You don't have to tell me that, dad. I know that already. Pagkatapos ibigay sa amin ang premyo, kinunan din kami ng photographer na larawan kasama bagong kasal. I looked for Lara pero hindi ko na siya nakita pa. Si Jason na lang na iwan doon. I tried reaching out pero hindi ko na tinuloy dahil mukhang masama ang loob nito. I heaved the sigh before giving my full attention to Jaden. May mga ilang bisita rin nagpapapicture sa amin. Grabe, I can't believe that you're long lost daughter of Ariella and Iliam. You look so pretty, iha. Kanina pa kita pinagmamasan sa simbahan. My friends are telling me about you. Hindi lang ako makapuniwala kaya ang sabi ko I should ask you myself. Nakangiti ako habang nakatingin sa isang matandang babaeng nagsasalita sa harapan ko. Pasulyap-sulyap pa ako kay Jaden. Panay din ang itinig sa akin. I'm glad I'm able to meet you here. Ako rin po, marami pong salamat sa pagpunta niya rito. At salamat din po sa compliments. I totally appreciate it. Kailangan pa namin hintayin maubos ang karamihan ng mga bisita bago kami nagpaalam babalik na sa hotel room namin. Si Jaden na nagbuhat ng gift na natanggap namin sa Newlyweld. Pakiramdam ko ay isa yung malaking teddy bear dahil magaan to. Have you seen Lara? Tanong ko kay Jaden habang naglalakad ko paakyat. Do you think I care about your cousin, Dan? Natatawang tanong ni Jaden. You don't like her, do you? He nodded. I don't like her ever since. Pareho rin kay Lua nang sinabi. Because we know her hanggat may pagkakataon siya, hanggat may nakikita siyang pagkakamali mo lahat ng yung ginagawa niyang big deal. Kailang dalawang babaeng apo ni Don Raul at noon pa may matagal ng gustong agawin ni Lara ang pwesto mo sa pamilya ninyo. I bet she's priest when she was told na siya ng pakakasalan ni JC. Natahimik ako sandali. I don't understand why she hates me. Of course you don't. Matagal kang nawala dan at di mo alam anong mga bagay ang nawala sa kanya nang bumalik kang muli. You just took easily the position that she's been working hard for how many years? I still don't understand why she had to act like that, Jayden. There's nothing to prove. Walang posisyon na kanya ipinaglalaban. Nasa sabi mo lang yan, Dan. Dali mo pa alamang kala ka lang sa mundo ng mayayaman. You will know how it works soon. I will be the one to teach you. And I hope you don't hate me because of the way I'm going to teach you. I thought Jaden was just joking about him being strict with about my lessons in business management. Kala ko hindi niya magagaw magsungit sa akin, pero mali ako. Ilang araw pa lang niya akong tinuturuan, halos wala yata minutong lumipas na hindi siya naiinis sa akin. I've never seen this side of him. Back then, sobrang bait at sobrang lambing niya, but this time he wasn't. Palaging seryoso ang kanyang mukha. Palaging nakatas ang kilay, ito'y magkakamali ako, tulad na lang ngayon. I forgot to double check and proofread the words written in the documents. I told you to always double check the papers. See? Hindi mo to nakita? Come on, Dan. You're better than this, you know? I know that. Ang kaso, hindi ko pagamay ang gantong trabaho. I grew up thinking that I will become a famous painter or become the highest paid architect here in the Philippines. Di ko naman pinangarap na maging isang tagapagmana ng malaking kumpanya. Hindi ko akalain kailan ko maging responsable sa ganitong uri ng mga bagay. Humugot ako ng malalim na hininga at pumarap kay Jaden. I want to tell him something. It's the thought that I have been thinking since last week. Papakasalan naman kita, Hindi ba? Bakit hindi lang ikaw mag-manage ang lahat ng kumpanyang mamanahin ko? Jaden, gusto ko maging painter at architect. I was born to design houses and create masterpiece. Hindi ko kayang ganito. Pakiramdam ko. Hindi ako para dito. Aaron doesn't want the company. Huwag mong sabihin pati ikaw. Ayaw mo rin sa pagninegosyo. Do not make this hard for me, Danby. Gusto mo ba na lahat ng pinaghirapan mo punta sa kamay ng iba? Eh, hindi naman iba eh. After we got married, my, what's mine is yours too. He stood straight and shook his head. His expression says it all. Kinokontrol niya ang kanyang sarili para hindi magalit sa akin. Buti sana kung ganoon nga ang mangyayari. But that will not happen. How did you know? I just know. Kapag hindi mo inayos yung bagay neto, sigurado ko, lahat lang dapat para sa'yo mapupunta kay Lara. What? I don't understand what he is saying. But mapupunta kay Lara? Lara is running after your fortune, Dan. You must protect everything you have before it's totally gone. That's why I'm teaching you. It will never be easy, and heck, I will not tolerate this because we're in a relationship. Work is work. Let's separate our personal affection to this. I nodded lightly. Am I making you a headache? I asked because I feel worried. miling siya. It's just my first time teaching someone, and I swear to God, I never thought that I'll be teaching you everything firsthand. Hindi ka ba masaya na akong Mahina siyang At first I was happy, but now I don't know anymore. Biglang bumigat ang pakiramdam ko. Hindi ako sanay na ganun ang pakikitungo niya sa akin kaya nalungkot ako. I admit I was good at school. I was good at studying but that was when my focus is in architecture and drawing. I'm sorry. I will work hard. I keep on learning. Most of the time, I'm compromising my health for the sake of learning. I know it's not right, but what can I do? So, how was your training with Jayden? Pinapahirapan ka ba niya? Napahinto ako sa pagkain na marinig ang ni Papa. Today is Saturday, weekend. Kailangan naming namuwas ng sagay mga kasabay namin siya sa importanteng dinner. My body is screaming and craving for rest and sleep. Pero nandito ako in sa isang mamahaling restaurant kumakain, kasama si Jaden at si Papa. Sa tingin ko naman po, normal na pahirapan niya ako. It's the basic movie could do as my teacher. Sa ko at saka pinagpatuloy ang pagkain. I realize if I can't sleep well, babawiin ko na lang yun sa pagkain. I tried to fill my stomach lots of food so I can have the energy I'll be needing. Pareho silang natigilan na makita ako. Bakit may nagbaba akong mali? May nasabi ba akong di maganda? Gumiti si Papa at umiling. No, it's just that I did not expect na ganyan ang mindset mo. Pinagmamasa ni Papa ang itsura ko. Ganyan din ako nung tinitrain ako ni Dad nung kaedad mo ko. Imbes na magreklamo, nakikinig na lang ako sa bawat sinasabi niya. I smiled a little. A smile that is a little fake yet a little sincere. Back then, all I have is a little time to sleep. Minsan wala pa. Kailangan mo lang ng motivation, anak. May iraraas mo rin ang training period mo. Hindi ka naman papabayaan ni Jaden. Tipid na tango lang sinagot ko kay Papa. gustohin ko ba magsalita at magkwento sa mga experiences ko? Mabuti na lang tumahimik na sa tabi ko lang sa si Jaden. The reason why I called the two of you is because, finally, Dad asked me to see you. Kumabog ang dibdib ko nung marinig ang sinabi ni Papa. Don Raul Damián del Río is a well-known business strategist and one of the most successful people I know in business management. He wants to meet me? I asked just to confirm what if I heard is right. Tumango si Papa. That's right. He wanted to meet his first-born granddaughter. Isa sa mga bagay na narinig ko patungkol kay Don Raul, malaki ang paniniwala niya na mas magagaling ang kababaihan sa paghawak na negosyo kumpara sa lalaki. Kung kaya nang mawala ako, agad niyang sinimulang hasain si Lara, turuan sa mga bagay na may kinalaman sa pagnegosyo. Your granddad is strict, Danby. He knows how to read body language. You have to be careful if you wanted to impress him. Impress him? Do I really have to? Tumitig sa akin si Papa. Can I show him the real me? I mean, do I need to change myself just to gain his favor? Papa smiled and nodded. Bumaling ako kay Jaden pero nakayuko lang to. That's the only way for him to entrust you everything he has. Your granddad is old. Ilang taon na lang, magre-retire na siya. Kailangan ikaw ang pili niya sa pagitan ninyong dalawa ni Lara. Why? Bakit ako? Dahil kong mas maging iligtas sa mga kamay mong kumpanya at kayamanan ng mga Rio. Kapag si Lara ang napili ni Dad, sigurado ako na ang kapatid kong si Regan ang makikinabang sa bagay na Lara will become his puppet and Reagan is not a good businessman. Ilang beses nang lugi ang mga negosyo niya. Ayaw akong dumating sa punto na siya rin na magpapabagsak sa pangalang ko ng aming ama. Now I understand why I'm here. And what's the purpose of my existence in this place? Ang gusto nilang mangyari ako magdadala ng para ng aming angkan hanggang sa mga sumunod na henerasyon ang hindi sinisira o dinudumihan ng imahe ng aming pamilya. I will give you the exact date of when you're going to arrive in Surigao. For now, stay with Jayden. Learn everything you need and learn and do whatever it takes to acquire every knowledge you need. Padadalan kita ng mentor na siya magtuturo sa iyo kung ano ba tamang galaw at kung ano mga bagay na po ba pwede hindi po pwedeng gawin. You will be needing that. Wala akong maisip na sagot kaya tumangon na lamang ako. I'm sorry you have to go through this, anak. No pa, if you think I need to do it, then I will. Pagkatapos ng dinner, bumalik na kami ni Jaden sa hotel na pag-aari niya. We have a choice, either to stay in condo or here in the hotel. But we both feel that we're safe here, that's why we chose this place. Nahimik ako nagbabasa ng libro sa aking kwarto nang makarinig ako ng katok sa pinto. I stood up. Nakasanayan kong tumingin sa peephole bago ko binubuksan ang pinto. Nang makita kong sa si Jayden iyon, mabilis kong pinihit ang seredura. Pumasok siya. May dalang isang malit na kaon at inabot niya iyon sa akin. Nagtatakang binuksan ko iyon na makita kong lamanon muli akong tumingin sa kanya. You're giving me a cheesecake? Why? Awangat ng kanyang kamit, tinawa ng aking magkabilang balikan humakbang siya palapit at marang hinalikan ako sa noo. bawi lang. I hope you forgive me for all the headaches I gave for the past week. Naglakad ako palapit sa table at tila pagdaan ng maliit na box. Bumalik din ako agad kay Jaden para mayakap siya. It's okay. If you think that will help me to be better, then that's okay. Sigurado kung sa sulod na linggo yun kikita na kay ni Don Raul, kailangan mo gaming handa, Dan. I know. Kaya nga hindi ako nagre eh. He kissed me on the side of my hand. Narating ang panahon na mas magiging mahigpit pa ako sa iyo. Sana kapag nangyari, huwag ka magagalit sa akin. I shook my head. Don't worry, if I have to expand my patience, I will do it. This is wrong. Do it again. Humugot ako ng mula na mahininga bago tinanggap ang folder na kabibigay ko lang kay Jaden. Pero hindi mo ba naman binabasa? Masama ang tingin binigay sa akin ni Jaden. When I say it's wrong, it's wrong. Daniela Marie? Nakagat kong aking babang labi habang nakatitig sa sahig. This is my fourth time handing him the same document. I edited it for several times, pero hanggang ngayon, yun lang ang sinasabi niya. Kung may mali ako, hindi ba dapat sinasabi mo sa akin kung ano yun? Para mapag-aralan ko na maayos, hindi yung nanguhula lang ako. Kuminto siya sa kanyang ginagawa at bumaling sa akin. That's not how it works in real life, Daniela. Hindi tinuturo sa bawat isa sa atin kung para tayo babangon sa mga pagkakamali natin. Tayo mismo nagtuturo sa sarili natin kung anong dapat natin ginagawa. I'm just asking for consideration. Your granddad never considers. Naramdaban kong intang palibot ng saking sa mga mata. Yumuko ako ng tuluyan at ilang sandali lang. Naramdaman kong pag-agos ng luha sa aking pisngi. You are not giving your very best, Dan. I know you can do better. What if I can't? What if hanggang dito lang talaga ako? Saad ko habang pigil na pigil ang bawat paghigpe? I tried working hard. I rarely sleep and I feel my body is starting to give up. Hindi, sumagot si Jaden at halos ilang minutong katahimikan ang pamagitan sa amin. He sighed and got back to his work. Then leave. Leave my company. Go back to where you belong. Go back leaving as Abigail Hermosa and don't ever come back and show your face to me. Halos balaglagang pang ako na marinig ang sinabi niya. Pakiramdam ko, tinakwil niya ako at inalisan ng karapatan sa buhay niya. Mas lalo na puno ng luha ang aking mga bata. Pa ba na mo nasasabi sa akin yan ngayon? He did not respond. Ilang araw ng ganito ang pakikitungo niya sa akin at di ko maintindihan kung bakit ganoon. Iniisip ko na sinabi niyang mas maging mahigpit siya. I tried understanding him. Minsan lang ako nagreklamo pero ganito ang sasabihin niya sa akin. I waited for him to speak. I waited for him to say sorry pero hindi nangyari yon. Kaya lumabas na lang ako ng kanyang opisina. Lahat ng mga nadaraanan kong staff binabati ako pero nanatili ako na kayo ko para hindi nila makita ang itsura ko. Pagbaba ay agad akong sinilubong ng sarili kong driver. Manong sa ospital po? Tila nagulat to nang marinig ang sinabi ko. Ibig ko pong sabihin, gusto ko pong pumunta sa ospital na pinagtatrabahuhan ni kuya. Ah, sige, ma'am Dan. Sorry po, ah. Matanda na kasi kaya mabagal makaintindi. Tipid akong ngumitis sa matandang driver. Ayos lang ho. Si Manong Erwin matagal lang naninilbihan sa mga pamilya nila Papa. Kaya ito ang driver na sa second ko ay dahil tiwala na si Papa kay Manong. Pagkarating ko sa ospital, sinabihan ko si Manong na mauna na. Maaari na siyang umuwi mas kampante ako na mag-commute na lang pabalik ng hotel na, na Jaden. Pero syempre, sinabi ko lang yun para hindi na to magtanong pa. hindi eh, ako babalik sa hotel. Pagkatapos sabihin sa ni Jaden ng mga salitang iyon, pakiramdam ko, di ko na siya kayang harapin. Karamihan ng mga nadadaanan ko'y napapatingin sa akin. Siguro dahil nakakorporate at air ako. Long sleeve at tax na pinartihan ng pitch na kulay na sa lettuce. Lumapit ako sa isang nurse para tanungin kung saan makikita si Dr. Del Rio. Maayos naman itong tinuro sa akin kung saan ko makikita ang doctor's room. Nagpasanamat ako sa nurse bago tumuloy. Humugot ako ng lime na hininga bago ko matok sa pinto. Pero bago ko pa mailapat ang likurang dalili ko sa pinto'y bumukas na ito. Sumalubong sa akin si Kuya Ira at ang magulo nitong buhok. Halata sa kanyang itsura na hindi pa siya nakakatulog. Nang makilala niya ako, ay agad siyang umayos ang pagkakatayo. O oh, Dan, napadalaw ka. Sinubukan kong umitis sa kanya para magmukha akong walang problema. Umiyak na ako sa harapan ni Jaden kanina. Ayoko nang umiyak pa sa harapan ng mga nakatatandang kapatid. Kuya, may gusto lang sana akong itanong sa iyo. Sambit ko pagkaupo niya sa upuan nakaharap ng sa akin. Nasa coffee shop kami ngayon. Pumunta ako sa ospital sa pagkakakilala ko sa kanya. Kagigising niya pa lang noon dahil mag magdamag ang chef niya. Hmm, he lightly nodded. Sa ating dalawa, ikaw ang panganay, pero bakit ayaw mong ikaw ang humawak ng mga negosyo ng ating pamilya? Napatitig siya sa akin na no matagal. Sumimsim muna siya ng kape bago may sa pagkakaupo. Kaya ka ba nandito dahil nahirapan ka na? There's no point in lying. I am. It's tiring. Pinahirapan ka ba ni Jaden? I know that he's doing that because he wanted me to learn. Yun naman pala. Naiintindihan mo naman pala. Then what's wrong, Dan? Yumuko ako. I am currently contemplating if I'm going to tell him what just happened. In the end, I've decided not to. Nothing. I just feel like I need to breathe. Puro trabaho ko sa inaatupag ko sa mga nakalipas na araw. Muling tumitig sa akin si Kuya Aaron. Matagal tayong di nagkita't nagkasama bilang magkapatid. Pero hindi ibig sabihin noon ay hindi ko na malalaman kung nagsisinungaling ka ba sa akin o hindi. I can feel what you feel, Dan. Kapatid kita. And that's the exact reason why I don't get involved in our families. Businesses. Pakiramdam ko hindi ko makukuha ang pabor ni Lolo Raul. Isa pa, mas may bilib siya sa mga babae kumpara sa aming mga lalaki. Kailan mo naman si Najiro at Cairo, hindi ba? Ilang beses silang pinatunay ng kanilang sarili kay Lolo pero mas pinaboran pa rin ito si Lara. Maybe because Lara is good. That's true. Yun dahil bata pa talaga ay sinimula na siyang basahin. Hasain ni Tito Reagan. Kung sa tingin ni Lolo siyang nararapat, wala naman akong dapat nahabulin pa. Umiling si Kuya. Sigurado ka na ipaliwanag sa hindi papaan tungkol sa bagay na yan. I am telling you now, Dan, hindi magiging maganda ang kalagayan ng kumpanya kung babagsak iyon sa kamay ni Tito Reagan. It is the second time that I heard it. If I ask you, Huya, do you really want me to inherit most of our family's fortune? Mas kilala mo si Lara. Mas matagal kayo nagkasama, don't you trust her? I do, but I trust you more. You are different from her. We're siblings and she is just only one of my cousins. Inabutan ko ang bag na may lamang kape tumigop doon. Please think about it, Dan, and don't be mad at Jaden. Kung ano man ang sasabihin niya sa'yo, mas mabuting wag mo na lang dibdibin. Sinasubukan ka lang niya kung hanggang saan ang haya mo. Jaden is a seasoned businessman. He reached the top without the help of his father. He knows what to do. It would be better if you follow his order. I find it a bit funny because all of my family trust him. He knows what's better for you, Daniela bukod sa usapan tungkol sa negosyo, nagkwentuhan din kami ni Kuya tungkol sa kanyang trabaho. Halos pareho lang pala kami. Parehong pagod. Parehong nahihirapan. But you know, once you mastered everything, mas magiging madali na iyo lahat ng bagay. Kaya magtiwala ka lang, Danriela. Nakiusap din ako kay Kuya na kumaari ay sa kanya muna ako tumuloy. Pumayag naman siya. Binigay pa nga sa akin ng duplicate key ng konlo niya. Huwag ka mag-expect na malinis yun, ha? Matagal na ako hindi nakaka kaya baka maalikabok ng unit ko. Bakit? Wala ba naglilinis? Meron, pero paminsan-minsan lang dumara ng house cleaner doon. Minsan sa isang linggo. Bandang alas 11 ng umaga na magpaalam na kami sa isa't isa. Namili lang ako na ilang gamit ko sa mall. Pagkatapos ay nagtungo na ako sa isang address na binigay sa akin ni kuya. Pagpasok ko pa lang sa labi ng building, agad ako napahinto na makita ang isang pabilan na mukha. Kagagaling lang nato sa reception area saktong papalabas na ito ng building. Na magtamang aming palingin nakita ko ang pagkunot ng kanyang mga mata. Huminto siya kaya napahinto na rin ako. Dan? Mahina niyang tanong at tila ba nananan siya? I smiled at him. Anton? I heard about you nung no nasa Siargao pa ako. Napag-alaman kong balitang nagbalik ka na nga. Gusto ko sanang bumusita sa iyo o di kaya makausap ka man lang. Ang kaso napansin ko masyado kang busy kasama si Jaden Castillo. Siyang boyfriend mo, hindi ba? Yes, he is. Sagot ko habang marahang pa yung lalaroan, ang hawakan ng mug na merong lamang kape. Umiti lamang siya at umimik pa. I can see that he is a bit uncomfortable talking to me. Siguro hindi siya sanay na makipag-usap sa akin dahil ilang taon na rin ang lumipas magmula ng huli kami magkita. Na magkasalubong kami sa lobby ng building ng kondo na tinutuloy ni kuya, it took me a lot of thinking if I'd invite him for a coffee. Mukha pa naman siya nagmamadali sa pag-alis, pero ayaw ko naman palampasin ng pagkakataon. Masyadong malawak ang Maynila. Baka sa sunod, hindi na kami muling magkita. So, doon ka nakatira? Tanong ko sa kanya. I was pertaining to the condominium building. Tumangu siya. Ah, uh, yes. Kumuha ko ng condo unit dito since dito rin tumutuloy si Aaron. In fact, kuya mong nag-recommend sa akin lugar na yon. The building is nice, well made. Saan ka nagtatrabaho? Inabot niya ang mag at sumimsim ng kapiroon. Ilang sandali pa bago siya tumingin sa akin sa isang malaking engineering firm dito sa Maynila. Marahan akong tumango. Umayos siya ng pagkakaupo. I can't believe that I'd see you again in flash, Dan. I'm glad that you're back. I knew it the first time I saw you in the resort that it was you. Hindi ko lang alam kung paano patutunayan. Good thing I did not brought it up as well. Sinabi sa akin ni Luan na noong mga panahon yun, di mo pa alam ang tungkol sa tunay mo pagkatao. I nodded. Tungkol pa na doon, I mean, sa pagliligtas mo sa akin, gusto ko magpasalamat sa ginawa kong pagsagip sa akin. He smiled. I saved you because I know that's the right thing to do. And even if it's not you, I'll still save whoever that person is. I can feel the coldness in him. And I don't understand why. Na para bang sinasagot na lang ang mga tanong ko dahil lang sa tingin niyang kailangan gawin bilang pagrespeto sa akin. Inayos ko na mga gamit ko. Ayoko naman tumagal kami dito nang walang maayos ng usapan. Isa pa baka may trabaho na siyang kailangan puntahan. I think I should go. Sorry sa abala, ha? It is not my intention to interrupt you on whatever you want to do. Baka kasi ito na lang ang chance natin na magkita. That's why I grabbed the opportunity. Tumayo na rin siya. Hindi siya nagsalita habang naglalakad kami palabas ng coffee shop. Papara na sana ako ng taxi nang bigla niyang hinawakan ng kamay ko. Huwag mong isipin na galit ako sa'yo, Daniela. Hindi ko lang talaga alam kung paanong tamang approach sa'yo. Lala na ngayon, nang tayo ulit nagkita. Nakangapapa ako. Gumiti ako sa kanya at tumango. Naiintindihan kita. See you around, Dan. I lightly nodded him. Nanatili siya nakatayo roon hanggang sa makasakay ako ng taxi. Habang nasa biyahe, kinuha kong phone ko para i-check kung may mga messages doon. Meron namang iilan, Kabilang ng mga text ni mama at text ni kuya, pero ang text ng taong hinihintay ko'y wala roon. Jaden does not even send me a message. Nang makarating ako sa unit ni kuya, agad kong nilibot ang aking paningin. Ang sabi ni kuya, marami daw ang loob nun. Pero pagdating ko na sa manang magamit at walang bakas ng alikabok, kahit ang sahig ng unit niya. Sa kusina, nakalinig ako ng ingay. Dahan-dahan ako naglakad doon. Nakita ko may isang matandang babae na guhugas ng pinggan habang nakaandar naman ang stove. Mukhang may niluluto ito. Nang mapalingon to sa akin, dalidala nitong pinatay ang gripo, pero nasa ng kanyang kamay. Kayo hubang kapatid na babae ni Dr. Rio? Tanong ang matanda sa akin. Umiti ako sa kanya at marahang tumango. Opo, ako nga po. Daniela de Rio po ang pangalan ko. Lumapit ako rito at nilahad ko sa harapan nitong aking kamay. Nag-aalangan pa tong hawakan ng kamay ko. Baka marumihan ang kamay mo, iha. Kagagaling ko lang sa paglilinis. Mahina ako na tawa sa sinabi nito. Kaya ako na ang kumuha ng kamay ng matanda para kamayan ito. Tinawagan po ba kay ni kuya para naisin ang ulit niya at ipagluto ako? Tumango ang matanda. Sorry ma'am, Akala ko po mamaya pa po kayo darating, hindi po po tuloy ako tapos mag-asikaso. Lumapit ako sa matanda, marahang tinapik ang balikat ito. Ayos lang po, hindi yun naman po kailangan magmadali. San po bang kwarto na pwede kong tulayan pansamantala? Sinamahan ako ng matandang babae sa bakanting silid. Magmula po nung kinuha ni Doc ang unit na ito, wala pa po pong ibang nakakagamit ng kwarto na ito palagi sa sinasabi noon, dapat daw ikaw ang unang gagamit ito. Kaya lahat ng mga gamit na nasa loob nasa kulay asul, dahil ayon sa kanya, asul ang paborito mong kulay. Hindi ko may ang galak sa aking puso na makita mga gamit sa loob. There were toys, plushies, and books. Everything inside is in the shade of blue. Blue is not my favorite color now, but I don't care. It's all the thought that counts mukhang nagustuhan mo. Huwag kang mag-alala. Narinis ko tong kwarto mo bago ka dumating Kaya pwede ka na mahiga dyan kahit kailan mo gustuhin. Humarap ako sa matanda. Maraming salamat po. Ano po palang pangalan ninyo? Lydia. Matagal na ako naninilbihan kay Doc Aaron. Maraming salamat po, manang Lydia. Nang lumabas to ng aking silid, inilibot ko ang aking mga mata sa buong interior ng kwarto. May cabinet sa dulo. Naglakad ako papunta ron at nang buksan iyon, nakita kong puno ng mga damit. Karamihan mga t-shirt at pajamas. The clothes are all clean, kaya naman nagdesisyon na ako na maligo nang sagay makapagbalit ako ng damit. Habang naliligo, pinag-isipan kong mabuti ang sinabi ni kuya tungkol sa negosyo ng aming pamilya. Sinubukan ko rin intindihan kung bakit gano'n ang paraan ni Jaden para matuto ko. Paglabas ko ng bayan, nagbisa ko kaagad. Wala akong dala kahit ano. Kaya naman nagpaalam ako kay Manang Lida na bababa muna ako para magtungo sa convenience store na malapit. I just bought the products that I'm usually using for my hygiene and then went back to the unit as fast as I could. Masaya ako na makahanap ako ng available na computer na pwedeng gamitin. Meron ding laptop na available. Wala akong librong pwedeng basahin kaya sa laptop muna ako aasa. Nang matapos ang niluluto ni Manang Lydia, kumain na ako. Pilit ko ang niyaya, nasabay na ako nito, kaya lang. Ang hirap talagang pilitin. Kaya ang ending, lahat na ang hindi ko nakain, pinauwi ko na lang sa kanya. Sinabi ko rin na okay lang ako dito mag-isa. At least I have a place where I could study without pressure. This is what I need. And maybe, I need to stay away from Jaden for a while. Tuwing nakikita ko kasi siya, wala akong ibang nararamdaman, kundi pagod. At para na rin ako lagi naghahabol na matutunan ang mga bagay na kailangan kong malaman. Habang ini-explore ko laptop ni Kuya, napunta ako sa isang folder kung saan may nakalagay na Everybody's Favorite. Dahil sa curious ako kung ano naman yun, binuksan ko ang folder na yun. Laking gulat ko nang tumambad sa akin na napakaraming litrato ng isang batang babae. Bawat litrato may label at lahat ng litratong yon pictures ko ng bata ko, kasamang iba't ibang mga tao. May ilang pamilyar sa akin, kabilang na sina mama, papa, kuya at mga lolo't lola namin sa side ng mga binites. Meron din akong larawan na kasama isang lalaki may edad na. Binasa ko mabuti ang label na nakasulat doon. Raul Damian Del Rio, 62nd birthday, with Daniela. Mahinang basa ko nakasulat. If my calculation was right, I was 8 year old that time. Hawa kong isang square na cake at nakaharap ako sa matanda. My smile was wide. Malawak din ang ngiti na matang lalaki na animoy tuwang-tuwa ng mga panahong iyon. Ang ibang larawan naman mga kaedad ko ang kasama. There is the young Luan, JC, Lara, and my other cousins. Sa pinakaling darawan ng kasama ko doon ay si Jaden. That time, Jaden's already 16 years old. Sa darawan, masaya kaming dalawa na nakaupo sa dalampasigan. May hawak kong ice cream cone habang siya'y may hawak na panyo. I was smiling in the photo. Siya naman seryosong seryoso. I heaved a huge sigh. I wish I could remember those moments. I was about to close the folder when I saw another file. Pero hindi yung picture, kundi isang word file. Kumunot ang noo ko hama nakatingin doon. I double-click the file. Nang bumukas yun, ang unang nabasa ko sa Helen document ay Letters for Daniela. There's a lot of photos attached inside the document. Nang parakahin ko yun at binasa isa-isa, saka ko napagtantong sulat yun ng mga taong nagmamahal sa akin noong inakala nilang wala na ako. Nagmadali ako ng tumakbo sa aking kwarto, dala ang laptop. Habang binabasa ko ang mga sulat nila, hindi ko mapigilang mapaiyak. Lalo na na mabasa kong sulat ni na mama at papa. But then there's one letter that caught my attention, and it was Jaden's. The letter was simple. He said, I don't believe that you're dead. I refuse to believe that you left me without saying goodbye. I will find you, Danby. And I'll never stop until I see you again. My heart skipped a beat. He fulfilled his promise in this letter. Kasabay ng pagbabaho ng laptop sa tabi ko ay ang pagtunog ng aking telepono. Kinuha ko yun. Tinignan ko sinong tumatawag and it was Jaydan. Perigiisipan iisipan kong mabuti kung sasagutin ko ba yun. Namatay ang unang tawag niya. Aakala ko yung hindi na masusundan pa kaya dumakita kong tumatawag siyang muli. Dali-dali ko itong sinagot. Dan? Kumunot ang noo ko na marinig ang haibang toro ng kanyang boses. Jaydan, lasing ka ba? Ako? Lasing? Why would I be? Napatay ako sa kama na makumpirma na tama ako ng hinala. Lasing nga siya. Narinig ko pang malakas sa tugtog sa kabilang linya. Nasa bar ka ba? Me? No. Nasa bahay ako ng kaibigan ko. Kaibigan? Sino kaibigan? Come on, don't lie to me. Aminin mo na lang na nasa bar ka. May babae ka bang kasama? Babae? My friends have, pero wala ako. I am so loyal to you, just so you know. Then tell me where you are. Pupuntahan kita ngayon din. Di na siya sumagot pa, pero patuloy ko pa rin narinig ang ingay ng background music. Oh, come on, Jaden. Ayaw ba talaga sa akin? Halos magpantig tingin ako na marinig ang boses ng babae. The anger inside me is starting to arise. Ilang sandali lang namatay ang tawag. Sinubukan kong idahil muli ang phone ni Jaden pero hindi na ito sumasagot. Pumikit ako ng marin at inis na nagtungo sa cabinet para kumuha ng pamalit na damit. Sisiguraduhin kong ka ng babaeng kapag nagpang-ahabot kaming dalawa. Hindi ko alam kung anong gagawin ko at kung sinong una kong tatawagan. He said he is with his friends. Pero sino ang kaibigan niyang pinupuntahan ko? Bigla ako naalala si Martin. But I don't have his phone number. I also thought of Jarina kahit siya nang una kong tinawagan. It took several calls before she answered. Hello, Dan? Hello, ate. May itatanong sana ako sa'yo. This is urgent. Pwede mo bang ibigay sa akin lahat ng numbers ng kaibigan ni Jaden na meron ka sa list mo? Mukhang naramdaman na agad ni Janina na nagmamadali ako. Alright, give me your email. I will send the details to you. Thanks, ate. I'll explain later. I said and then cut the call. When the documents she sent me in the email arrived, mabilis kong binuksan yun. Tiringnan ng mga pangalan sa listahan. Halos malulang ako sa dami na nakasulat na pangalan doon. Una kong tinawagan si Martin dahil siya lang kilala kong close friend ni Jaden. Mabuti na lang sinagot din niya agad ang tawag ko. Hello, who's this? Kumunot ang noo na ko nang marinig ang boses ng babae sa kabilang linya. Hello, this is Daniela de Rio. Is this Martin Juarez's phone? To make him ang niya. Um, sorry to ask, pero babae ka ba ni Martin? Girlfriend niya kasi ako eh. Gusto ko lang malaman. Don't worry, hindi kita aawayan. Oh no, I am not. Girlfriend ako ng friend niya. Itatanong ko lang sana kung alam niya kung sino pa bang ibang kaibigan ni Jaden na kilala niya. Narinig ko namang bubuntuhin ni ang babae. You are Jaden Castillo's girlfriend? You mean, you are the heirs of the Rios? Wait, hang on. Wala na ako narinig pa sa kabilang linya, pero sigurado akong hindi pa yung patay. I waited for several minutes and then I heard a sound again. Hello, Dan. Hindi ba sinabasay ni Jaden na pupunta siya kay Kevin ngayon? Pwede kasi ng kaibigan namin eh. Nauna lang ako umuwi dahil pinauwi na ako ni Kathy. I mean, my girlfriend. Hindi ba pala siya nakaka-uwi? Tinawagan niya ako, Martin, and based on his voice, I am sure he's drunk. I heard voices of women there. May mga babae ba doon, Martin? I cannot help but panic. Sino ba namang hindi? Lessing si Jaden, pagkatapos may ibang babae. Kago talaga yung mga kaibigan namin yun. Pag-alis ko doon, wala pa mga strippers na nandoon eh. What? Stripper? Mukhang hindi naman stripper ang nandoon. Kinala ng babae si Jaden. I doubt that the woman whom I heard is a stripper. Oh God, that must be Chloe. Shit! Huminto si Martin pero agad din siya nagsalita. Nasaan ka ngayon, Dan? Pupuntahan ka namin ni Cathy. Pupunta tayo kay na Kevin. I went out wearing a simple wide-leg jeans and a t-shirt. Dahil sa pagmamadali ko, wala ako na dalang jacket. Sombrero lang na kulay item at face mask. Sinabi ni Martin na hintayin ko silang dalawa ng girlfriend niya sa labas. It took 20 minutes for them to arrive. Agad na ba si Martin at Cathy. I wanted to calm down, Kan. I looked at him, deadpan. It's me who should decide kung ano ang dapat na maramdaman ko sa pagkakataong to, Martin? Lumapit sa akin ang girlfriend niya. Maganda ito at mayroong mahabang buho. Hi, my name is Cathy, Martin's girlfriend. I smiled at her. I'm Danby. Humugot ng maraming nga si Martin. I think we should go. Ang sabi sa akin ni Martin, medyo malayo ang bahay ng kaibigan nila. Aabutin na halos 40 minutes ang biyahe papunta roon. Pero dahil ngayon at wala masyadong sasakyan. Mas maging mabilis ang biyahe namin. Buong biyahe, meron siyang sinasabi. Subukan ko na huwag gumawa ng eksena hanggat maaari. Dahil posible daw na pagkisihan ko mga bagay na magagawa ko pagkatapos ito. Hindi ako sumagot. My mind is wandering onto something. Kapag na-imagine ko mga posibleng ginagawa ng babae kay Jaden, kung saan kumuko yung mga kamuoko, ko. Na makapasa kami sa isang subdivision, napansin ko ang mga magagandang bahay doon. Kinuha kong sombrero sa tabi ko mabili at mabilis sa sinuot at ihon. Pagkahinto na sa sabay-sabay kaming bubaba nito. Bukas ang gate, dinig dinig kong ingay ng tugtugan. Mayroon pang naghihiyawan. Nauna si Martin na pumasa sa loob, habang kami ni Cathy nasa magkabi ng gilid niya. The woman Martin mentioned earlier, kilala mo ba? Tanong ko kay Cathy. Bahagya pa akong lumapit sa kanya, para hindi marinig ni Martin ang tanong ko. Si Chloe? Of course I know her. Matagal nang may gusto si Chloe kay Jaden. Ang kaso, hindi lang talaga siya nito pinapatulan. Jaden is reserved, just like he always says. Reserved, ha? Inayos kong aking sombrero na makitang malapit na kami sa living room po sa naroon ng mga lalaki. Agad kong hinanap si Jaden. Kumunot ang aking noon na makita ko siya nakatayo at sumusuka sa isang trash bin sa bandang gilid. Merong babae sa kanyang likuran na humahagod sa likod niya. oh Martin, akala ko ba umuwi ka na? What's wrong, pare? Maka may kasama ka pang mababae. I told you, let's just enjoy here eh. Tumawid ng pagkakatayo si Martin. Mabilis kong kinuha ang phone ko at pinuksan ang video app para ma-record kong naroon. Katie, hold this for me, please. Nagulat ang girlfriend ni Martin. Humakbang ako paharap. Tumabi ako kay Martin bago ko inalis ang suot kong sombrero. Where's Jayden? Nakita ko ang pangisi ng isang lalaki na makita ko ng mga ito. Bumaling sila kay Martin. This girl is hot, pare. Holy crap! Bakit ngayon mo lang siya dinala sa amin? Saan ng isa? Magsasalita sana si Martin, pero agad kong tinaas ang kamay ko para pigilan siya. Sumenyo sa ko kay Katie na ituro niya lang ang pagre-record. Where's Jaden? Oh, inahanap po si Jaden? Mabenta si Jaden ngayon, Danny. Nandoon siya oh, kasama si Chloe. Paano ba yan, miss? Since naunahan ka na, pwede bang saan ka na lang ngayon, Danny? I will pay you. How much do you need? I scoffed. Hindi ko mapigilan ang sarili kong matawa sa sinabi nito. Bakit sa tingin mo ba? Kailangan ko ng pera? Just get Shaden for me para makaalis na kami dito. Tumayo ang lalaki lumapit sa akin. Inawakan ako nito sa kamay at biglang hinila ko nito palapit sa kanya. Lumalaban ka? Sino ka para utusan ako? Hindi mo ba alam? Kayang-kaya kitang bilihin? Singhal niya sa akin. Lumapit naman si Martin para itulak ang kaibigan niya. Kevin, maling taong na sinasabihan mo ng ganyan. You don't even know who she is. ka kang lalaki nagnangalang Kevin. Tilulak niya si Martin palayo. Diyan ka na sa isang babae. Akin na itong nasa harapan ko. Marahan niyang hinapros ang braso ko. Sigurada ka bang hindi mo pagsisisihan ang ginagawa mo ngayon? Pagsisisihan? Bakit ako magsisisi? Jack jackpot ako sa iyo ngayon. Mapang-asara kong tumawa. Umatras ako ng bahagya bago isang malakas sa sampal sa pagbumukha ng lalaki ang ko. Kuminto ang musika. Tila tumigil ang mundo ng lahat. Ang taong nagsasayin ng lugar na iyon. Napatay ang mga kaibigan ni Jaden na makita ang ginawa ko. Kaibigan kayo ni Jaden? That's really funny. Miss, mali yung ginawa mo. Sigaw ng lalaki. Hinarap ko rin to at mabilis sinulak sa balikat. May pangalan ako. Daniela Benitez Del Rio ang pangalan ko. Del Rio? Gulat na tanong ni Kevin. Nagkatinginan ang mga ito. Nakita ko ang pagbakas ng takot sa kanilang mga itsura, pero mas tumalaan takot sa kanilang itsura na makita ang taong nasa likuran ko. Jaden, bro! Walang gana ko limuan at pinagbastang maigi si Jaden mula ulo hanggang paa. He looks sober now. He is currently in state of shock as well. Dan, you're here. Yes, I'm here. You called me. Ano yung job to call? Hindi mo alala? Lumapit si Chloe sa kinaroonan namin. Who are you? Why are you talking to Jaden that way? Chloe, go away. Saan ni Jaden sa kanya? Si Chloe naman ang hinarap ko. Sino ko? Nagahamon kong tanong. Kasabay ng pagtaas ng kanyang kilay ang pagtama ng palad ko sa kanyang pisngi. My name is Daniela de Rio. I am Jaden Castillo's girlfriend at kapag hindi ka palamayo sa kanya, sisiguraduhin kong hindi lang sampal ang aabutin mo sa akin. Pagkatapos kong sabihin yan, mabilis akong tumalikod. Nang madaanan ko si Kathy, hinawakan ko siya sa braso at hindi palabas. Narinig kong ilang beses na pagtawag sa akin ni Jaden pero hindi ko siya pinapansin. Bilisan ko lang ang paglalakad ko. Bago pa man niya ako, maabutan na kasakay na ako sa loob ng sasakyan ni Martin. He tried to open the door but I locked it inside. Dan, I will explain. Do it tomorrow. Dan, be pleased. I nodded him. Bukas na lang tayo mag-usap, Jaden. Pagod na pagod ang katawan ko kaya humiga agad ako sa kama pagkabalik ko sa kondo. Ang bigat ng dibdib ko. Pakiramdam ko ay dala ko ng lahat ng problema ngayon. Kanina pa rin tumutulog ang phone ko pero hindi ko pinapansin kung sinong tumatawag sa akin. Ang gusto ko lang gawin sa pagkakataong ito ay matulog. I want to sleep in all honesty. Pero alauna na na madaling araw, gising na gising pa rin ang diwa ko. Dahil sa katatawag ni jayden sa phone ko, kusa na lang itong namatay dahil naubos na ng battery. Tumayo ako para i-charge yun. Di naman ako pa pwedeng pumasok bukas nang hindi fully charge ang phone ko. And yes, naisip kong pumasok. One thing I need to do is to intimidate Jaden with my presence. I know he did not do something bad tonight. Nagawa niyang pigilin ang sarili niya kahit na halos idikit na sa niya ni Chloe ang katawan to. Hindi ako makapaniwala na may mga ganoong tao na sa panahon ngayon. Halos tatlong oras lang ang tulog ko at pagdating sa company ni Jaden, mabilis akong numeretso sa kanyang opisina. Agad siyang napatayo na makita niya ako. Dan, I'm glad you came back. Akala ko hindi ka na babalik pagkatapos ng I am not a quitter, Mr. Castillo. I am here to train and I'll continue training. Shout at me. Tell me to go away. I don't care. And I won't listen to you. I want to learn, so teach me. Napansin kong pagagulat sa kanya mga mata. Ilang minutong lumipas na magsimula siyang maglakad sa akin. Tungkol sa nangyari kan Dani. Gusto ko lang sabihin na wala akong ginawang masama at tungkol sa ginawa ng mga kaibigan ko sa'yo, I punished them already and I swear that won't happen again. O mga tangkilay ko. And Chloe? Oh, Chloe, you already stopped her, didn't you? Halos mag-ar kong kilay ko na marinig ang sinabi niya. Alright, alright. I'll make sure to punish her as well. Dapat lang, Jaden. Hindi mo ba lang ba naisip ang nararamdaman ko? Noon nakita kita kasama siya? He sighed and tried to reach for my hand. Umadras ako para hindi niya ako maabot. Dan, Kahapon na umaga, sinabi mong umalis na lang ako kung hindi ko kaya. Masakit para sa akin yun dahil hindi ko yung na-expect na. Sasabihin mo yun sa akin, Jaden. Noong Dani naman unintentionally, nasakta na naman ako sa ginawa mo. I didn't know that Chloe will come. Eh di sana dumating siya, umuwi ka na. It's easy to do that. My friends won't let me. I scoffed. Yeah, right. Your friends. Yung kaibigan mo si Kevin, gusto akong ikama, Jaden. Alam mo ba kung ano sinabi niya sa akin? Kung bakit ko siya sinampal? He disrespect me. He seemed taken aback with what I said. What did he do? Ha? Bakit? Iba ba ang sinabi sa'yo ng mga kaibigan mo? Gosh, you should ask Martin yourself. O oh, hindi kaya yung girlfriend niya? He stepped and tried to reach my hand for the second time around. Sa pagkakatanggay na hawakay na ako, he looks mad. I'm sorry, baby. I didn't know what actually happened. I'm sorry I just relied on their story. You know, I don't hurt people unless they did something bad at me, right? Kinuha kong phone ko at pinapanood ko sa kanyang video na nangyari kagabi. He was shocked. Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Regardless of who I am, sana naman marunong lumispeto mga kaibigan mo. No. From now on, I'm cutting my relationship with them. Magbalang ngayon hindi na nila kaibigan. Naglakad siya patungo sa kanyang lames at iniangat ang telepono. Alex, come to my office. Now. Kumunot ang noo ko. Bakit? Anong gagawin mo? I am pulling out all of my investments in their companies. Nalaki ang mata ko sa aking narinig. He going to do that for me? Why? That's the consequence of what he did to you, Daniela. No one should touch you. No one could disrespect you that way. If you get mad at someone, I get mad at that someone too. That's how important you are to me. Matagal ako na patitig kay Jaden. I rewind what he said inside my mind. I want to believe him. Honestly, I do believe him, but there's a part of me that is doubting. So instead of nodding, I let out a small laugh which made his spouse furrowed in confusion. You're laughing. nag a sambit. nag balikat naman ako? I don't know why I did that too. Maybe because I find it funny. Mas dalong ng jayden. Then, if you're still mad about what happened, I am. That is why I'm going to ask you for giving me space for a while. bang space ang gustumo. Hindi ba nga umalis ka kahapon? Hindi ka umuwi sa akin kagabi. Pinaalis mo ako, Jaden. Nung sinabi ko na papagod na ako. Nung minsan ako nagreklamo, sinabihan mo ako mas mabuti pa kung aalis na lamang ako. Nasabi ko lang yun dahil gusto kong tumibay ang loob mo. I know that too. Pero nasaktan ako sa sinabi mo, Jaden. Gusto ko lang naman sabihin na papagod na ako. Gusto ko lang naman turuan mo ako kahapon para hindi na ako pa ulit-ulit. Willing naman akong matutuwi. feeling ako makinig sa'yo. Naglakad siya palapit sa akin at hinawakan ang kamay ko. Kaya nga nagsosorry na ako sa iyo ngayon, hindi ba? The damage has been done, Jaden. But okay. Sige. Tinatanggap kong sorry mo pero sana tanggapin mo rin ang space na hinihingi ko sa iyo. He sighed. Until when? I shrugged. I don't know. Siguro hanggang dumating ang pagkakataon na maramdaman kong comfortable na ako ulit na makasama ka. All right. If that's what you wish, I am giving you that. And I don't want to share an office with you. Could you spare me another room where I could get my job done without seeing you? Na lamang siya sa akin. Nyalitian ko naman siya. Why? Is there something wrong with my face? No. But clearly there's something wrong with your attitude. That's why, what you get when you make me mad. Salyoso niya akong nan. Noong una nag-iisip pa siya kung susundin ang sinabi ko. Pero sabad bandang huli, ginawa niya pa rin. I waited for three hours to finally have the room that I wanted. Nung makita ko ang vinavacate na mga empleyado ang kabilang opisina, gusto ko pa magreklamo. Pero sa paraan ng tingin niya sa akin, halatang hinding-hindi niya na ako pa magbibiyan. Papayag ako na magkaroon ka ng ibang opisina, Dan, pero hindi ka lalayo sa akin. Para alam ko rin kung magkakaroon ka ng bisita o hindi. Male visitors are strictly prohibited. Kumunot ang na no ko. Ano ba kita, asawa? I can feel his possessiveness. Di naman siya ganito noon. Not yet, but I'm sure I will be. Kaya habang maaga pa, binabantayin ko lang sa akin. Okay, if that's what you think. Pero baka nakakalimutan mo, ilang buwan lang ako mananatili dito. Pagkatapos ng apprenticeship ko sa kumpanya mo, hahawakan ko na rin ang kumpanya ni Dad. Jaden smirked. That will happen if I allow you to leave this place. Ako pa rin na magkasabi kung pwede ka nang lumabas sa kumpanyang ito. I scoffed. Jaden knows how to play with me. Kaya sige, bibigyan ko siya ng laro. After all, I know what I'm capable of whatever I want to do, as long as I put it in my mind, nagagawa ko. Itiruloy ko ang pagtatrabaho sa araw na yon. Kahit anong iutos niya sa akin ay sinusunod ko. Sa tingin ko na may nagawa ko na maayos ang lahat dahil wala siyang naging reklamo. Awi na nung hapon na makarinig ako ng katok sa pinto. Nang buksan ko yon nakita ko si Jaden. Uuwi ka ba sa akin? Tanong niya habang naglalakad papasok. Uminto ako sa ginagawa ko at marahang umiling. Sa kondo ni Kuya Aaron ako pansamantalang tumutuloy. At tatingin ko makakabuti kung load muna ako. Bakit? Ayaw mo na ba ako makasama? Talagang galit ka sa akin, Dan? Umiling ako. Not really. Sa tingin ko kasi mas makakapag-aral ako kapag mag-isa ako. Am I making you uncomfortable? Gusto mo bang malaman ng totoo, Jaden? Nasa timing ang lahat ng bagay. Pero yun lang hindi mo magawa. Hindi ka marunong makiramdam kung kailan ko kailangan tulong mo. At kung kailan naman hindi. Kaya nagdesisyon ako umiwas muna sa iyo pansamantala. Papasok naman ako sa araw-araw kaya wala kang dapat ipag-alala. Alam kong nabigla siya sa sinabi ko, pero hindi niya na lang pinahahalata. Kahit anong sabihin niya ngayon, kahit pilitin man niya ako, hindi pa rin ako sasama sa kanya pa uwi. He offered me a ride but I declined it. Bago siya umalis, nakita ko nagbago ekspresyon ng kanyang mukha. Tila ba masama ang kanyang loob sa desisyon ko? Hindi na nga ako naka-uwi sa kondo nito dahil naiipit ako sa traffic. I had no time to do some other kind of things dahil nasa biyahe pa lang ako. Nakatanggap na ako agad ng email mula kay Jaden. Nag-send siya ng document related sa isang marketing file at ang revised version niya ay kailangan kong isubmit bukas ng umaga. Gusto ko magreklamo dahil kakunting oras sa dapat dyan ng pahinga pero hindi ko ginawa dahil alam ko naman ginawa niya lang iyon para nilisin ako o kaya para naman gumanti. Ako lang ang tao sa kondo ng gabing iyon. Imbes na magluto ako ng pagkain ko, nagtiis akong kumain ng noodles para lang magawa yun. Halos alauna ng madaling araw ako natapos. Doon lamang din ako na karon ng chance sa maligo at mag asikaso ng aking sarili. I was about to go to sleep, but when I heard my phone ringing, kumunot ng noo ko na makita si Papa ang tumatawag. Dali-dali naman tong sumagot. Is it true? He asked. Hello pa, ang alin po? That Jaden pulled out his shares in the established companies of his friends because they did something bad at you? Hindi ko akalain ganun kabilis makakarating sa kanya ang balita. Pa, that's... Dan, tell me. Did they harass you? I heaved a huge sigh. Yes, pa. But that was unintentional. Hindi naman nila kilala kung sino ko ng mga oras na iyon. Narinig ko ang mahinang pagbumura ni Papa sa kabilang linya. Pa, galit ka ba sa akin? No, Dan. I am not mad at you. You did nothing wrong, anak. Sila ang may ginawang mali sa'yo. If Jayden pulled his stocks out of the company of his friends, then maybe I should do it too. Hindi ba parang nagmamadali ka sa ligay na yan, pa? Why don't you let me handle this matter first? Sandaling natahimik si Papa sa kabilang linya. You mean, do you want to decide if we should pull our stocks out? Ganun ba ang gusto mo? Yes, pa. Only if you would allow me to do that. Of course, I will allow you. Thanks, pa. Have a good night's sleep. Kinabukasan, maaga akong nagising. Di pa man sumisikat ang araw nagawa ko na maipasa kay Jaden ang ginawa ko via email. Ipapasa ko sana iyon pero hindi ko tunuloy nang mapasadahan ko ulit ng basa. Mahirap na. Baka may makita na naman siyang error. I don't want to be labeled as incompetent. Haba na sa biyahe ako papuntang kumpanya. Nakatanggap ako ng tawag sa hindi pa may ng number. Hindi ko yun sinagot dahil hindi ko naman nakita ang kung sino ang nakakaabang sa labas ng aking opisina. It was Kevin Gonzalez and the other guy that I saw the other night. Miss Del Rio, good morning. Bati ni Kevin sa akin. O mga kilay ko tuminto sa paglalakad. Anong kailangan niyo sa akin? Nag-aalang ang humakbang palapit sa akin si Kevin. Can we talk inside, Miss Del Rio? Napansin ko naman agad na tila ba hindi sila mapakali dahil may mga empleyado na sa kanilang silid. Sir, let's go inside. Sumunod sila sa akin. Inilapag ko lang bago sa lames at pagkatapos, muli akong humarap sa kanila. Now can you tell me what brought the two of you here? Gusto sana namin humingi ng pasensya tungkol sa nangyari na isang gabi, lalo na sa ginawa ko. Alam ko na malaking kasalanan yon. Hindi ko ina-expect na ganito maging resulta ng ginawa ko. I thought you're just Jade and Spring, pero hindi pala. Kung hindi ka pa nagpakilala, hindi ko talaga malalaman, kaya sorry talaga, Miss Del Rio. I sarcastically laughed. So, ang sinasabi mo, kung hindi ako mabaing galan pa rin ang maging trato mo sa kanya? Mr. Gonzalez, gusto ko lang itanong sa'yo. Ganoon ba talaga ugali mo kapag nalasing ka? Kasi mukha ka namang maayos kapag di ka lasing. You look well-dressed and looks well-respected. Di naman siya agad nakasagot. I took the chance to speak again. I am sure you're here because my father told you that it was me who will decide if he will remove his stocks in Gonzales and Co. Tama ba ako? Sabay silang tumango sa akin. Gagawin namin lahat ng gusto mo, Miss Daniela. Ang Delrio Holdings na ang pag-asa namin para may pagpatuloy ang kumpanya. Malaking kawalan sa amin ng Asuncion Inc. Kaya sana maintindihan mong kailangan namin ng kumpanya ninyo. I can see the eagerness in their eyes. Well, I kind of studied about the performance of Gonzales and Co. in terms of providing their services to their client. Mukhang maayos naman sila. Tinanong ko rin kay Papa kung nagkaroon ba siya ng problema sa mga ito. At nang sabihin niyang wala, isa lang ang time parang naisip ko na pababawi ko ang ginawa nila sa akin. Alright then, basic lang naman ipapagawa ko sa inyo. Lalo na sa iyo, Mr. Gonzales. Lumuhod ka sa harapan ko. What? Gulat na tanong niya. Dumingon siya sa kanyang kasama. Napansin ko rin ang gulat sa mga mata nito. Nginitian ko silang dalawa. Gusto mo kaming lumuhod? Exactly. Bakit ayaw nyo? Yun ang gagawin nyo. Behind the knee in front of me. Pagkatapos, okay ng lahat. I can guarantee you that my father would not pull his stocks out and maybe I could persuade Jayden to bring back an investment in your company. Nagkatingin ng dalawa. Baka sa ang pagdadalawang isip sa kanilang mga tinginan, pero ginawa pa rin nila. Kasabay ng paglahod nila sa harapan ko ay ang pagbukas ng aking opisina. Gulat na napatingin sa akin sa Jaden habang kanyang paningin unti-unting mawababa sa mga kaibigan niya. Alright, it's done. I will my father not to pull out his stocks. Pagharap ni na Kevin sa pintoy bahagya silang nagulat na makita sa si Jaden. They lowered their heads. Na makalis sa mga ito sa kanan lumapit sa akin sa si Jaden. What was that? Didn't you see that? What? They just bend their knees in front of me. That means they are afraid of me at what I can do. I can just let them taste the dosage of their own medicine. Ilang beses akong pinilit ni Jaden na bumalik sa hotel na dati naming tinutuluyan. Pero ilang beses ko rin siyang tinanggihan. Sigurado ka bang ayaw mo bumalik kay Jaden? Tanong ni Kuya Aaron. Nasa kusina kaming dalawa. Nagluluto siya ng pagkain namin ngayong gabi habang ako naman abala sa ginagawa kong proposal na kanilang sinabi sa akin ni Jaden kung kailan pa uwi na ako. Hindi naman sa pinapaalis kita rito because I think this place needs you. Lalo na parang sa ospital na ako nakatira. Pero hindi ba mas okay kung doon ka sa kanya? Baka sa karing mabawasan ng trabahong pinapagawa niya sa iyo. Dagdag niya pa at ginuso ang laptop na kaharap ko. Mahina akong tumawa at umiling. Arata pinapahirapan niya ako? Tumawa si kuya. Akala mo ba ako lang nakakahalata? Even papa knows what he's doing. Pero dahil hindi ka naman doon nilikiklamo, kaya hinayaan niya na lamang. Basta, Daniela, matulog ka pa rin kapag may oras ka, ha? Inirapan ko siya. Sabi ng doktor na laging gising para mag ng pasyente niya. Kuya sa ating dalawa, ikaw ang dapat tutulong. Tingnan mo nga dark circle sa ilalim ng mata mo. Binaba hawak ng sandok at mabilis tumakbos sa pinakamalapit sa salamin. Wala naman ni, eh. Reklamo niya. Humagkikik na lang ako ng tawad saka pinagpatuloy ang ginagawa ko. One thing I noticed about Aaron is that he's very much invested in his skincare. At first, I had his thought that maybe he wasn't straight at all. Pero no makita ko siyang kasama minsan ng girlfriend niya at pinakilala niya pa ito sa akin, saka nawala ang agam-agam ko. He is so clean. Plus points yun para sa akin, lalo pat tumitingin din ako sa hygiene ng isang tao. Luckily, Jaden is as clean as well, but he wasn't that invested in skincare the way my brother was. Pagkatapos ko magtrabaho, kumain na kami ni kuya We talked about several things like what should I do when I saw Grandad in person? How do I behave and most of all, how can I win his heart once more? Sabi ni Kuya masaya si Grandad nang malaman na buhay ako at sober daw excited na makita ko. Pero si Papa na mismo ang nagsabi na kailangan ko maghanda kapag kaharap ko na siya. Kaya naman humingi si Papa ng oras para maayos ko ang aking sarili. Ayaw ni Grandad na masyado maingay at ayaw niya rin yung pabila. Ang gusto niya ay yung palaban pero elegante pa rin ang dating. Ganun ba niya hinasa si Lara? Napahinto si Kuya sa pagsubo. Actually, it's not him who trained Lara but Tito Reagan, Lara's father. Tito Reagan is an aggressive person. Papa is just subtle. Just like Papa, Tito Reagan also know what Granddad wants. Kaya ginawa niya lahat para mahasa si Lara. Para mas nalang magustuhan si Granddad. Weird, right? Kung ang ibang nationality na gusto nila magmana na mga ari-arian, si Lalo naman, babaeng gusto niyang magpalago sa kanyang negosyo. Siguro gusto niya lang talaga na iwan yung mga pinahirapan niya sa taong sa tingin niya ay makakapagpalago niyon. Kuya smiled. And I think that is you, Daniela. But paano man naman nasabi, kuya? People who don't have desire sa their inheritance, most likely are able to get good care of what they have. Kaya sa tingin ko, mas deserving ka kay Lara dahil wala kang hinahabol. You're just saying that to lift my confidence? He shake his head. Oh no, I am saying this because it's true. Pagkatapos namin kumain, kuya nagpaalam na siyang lalabas siya. May movie date daw kasi sila na girlfriend niyang si Claire dahil off niya sa trabaho. Ako naman bumalik sa kwarto ko at tinarap muli ang laptop. Konti na lang matatapos ko ng ginagawa na makarinig ako ng tumunog ng doorbell. Thinking that it was kuya, nagmadali akong tumayo para buksan ang pinto. Na makita ko kung sino nasa labas, bahagi ako ng gulat. Cathy? Kathy is Martin's girlfriend. Buwaba ang tingin ko sa hawak itong paper bag. Ngumiti siya sa akin at marahang inabot iyon. Wala kasi si Martin, my flight siya. Wala akong magawa sa bahay kaya naisip kong magluto ka. Sana okay lang sa'yo. Ngumiti ako sa kanya at inabot ang paper bag. Nilawagan ko rin ang pagkakabukas ng pinto nang sagay makapasok siya. Pasok ka. Wala naman si kuya kaya pwede akong tumanggap ng besita. Your condo is nice. Umiling ako. Hindi e, to sa akin. Condo ni kuya nakikituloy lang ako pansamantala. Hindi pa kasi ako nakakahanap ng magandang lugar para maganap na sariling place. Siya nga pala, ito nga bang sila dyan rito? Tanong ko habang binubuksan ang maliliit topperwares na mayroong namang mga sweet desserts. May gusto sana akong sabihin kay Martin pag uwi niya, kaya lang hindi ko alam kung paano ako gagawin. Baka kasi mabigla siya. Eh wala naman akong kaibigan ka ano dahil taga surigaw ako. Wala ako ibang malapitan, kaya sayo ako pumunta. Sana hindi ako nakakaabala. Umiling naman ako. Hindi ka naman nakakaabala. Ano ba yung sasabihin mo kay Martin? Is it important? The thing is, I am pregnant, Gab. Alanganin akong umiti. I think that's fine. After all, you're living partners. For sure, Martin would love it. Marahan siyang umiling. Martin is not yet ready to be a father, Gab. Yun ang sinabi niya sa akin noon. Halos magsalubong kilay ko nang marinig yun. Kundi pa siya na maging ama, then why do it? It's not just you, Kat. Responsable na sa pregnancy mo at isa pa, why you didn't use pills or condom or whatever? Yun ang problema ko eh. Minsan kasi nagugulat na lang ko na na pala siya. May mga pagkakato, nakakalimutan ko uminom ng pills and sometimes dahil nagra-rush na rin, nakakalimutan niya magsuot ng condom. Thinking na safe naman ako dahil uminom ako ng pills. Kaya ngayon nag-aalangan ako kung sasabihin ko sa kanyang kalagayan ko. Sumandal ako sa bakas ng sofa parang di naman magagawa ni Martin. I know that I just met you days ago, pero nakita ko kung paano kanya titigan. Martin loves you, Kat. Maluhaluhan ang kanya mga mata nang tumingin sa akin. You think so? Tumango ako sa kanya. Kaya kung ako sa'yo, sabihin mo yun kay Martin pagkarating niya. Sigurado ako matutuwa siya. After all, he's not getting any younger. Having kids is not bad at all. E, hindi ba kasi edad lamang siya ni Jaden? Tumango si Kat. Napansin ko na unti-unti na rin siyang kumakalma. Nilipat ko ang buong atensyon ko sa mga dala niya. You made this all just for me? Tipid siyang umiti at saka tumango. Hindi eh, ko kasi alam kung magugustuhan mo isang dessert lang, kaya dinamihan ko na pero may ko pagpipilian. Thank you, Kathy. Malaking tulong mga ito tuwing gabi. Imbes na ma-stress ako, ibabalik ko na lang sa pagkain ng buong atensyon ko. Kumulot ang kanyang loo. Bakit? Na-stress ka rin ba kay Jaden? I scoffed and shook my head lightly. Sobra, if you only knew. Pagod na ang utak ko sa maghapong trabaho, dadagdagan niya pa sa gabi. Gayun pa man, hindi pa rin ako susuko. suko, eh, hindi pa rin ako babalik sa kanya. In the following days, nakasanayan na ni Cathy dumalaw sa akin tuwing gabi sa kondo. Natutuwa naman ako sa kanya dahil dinadalhan niya ako ng mga pagkain. Sorry ha, wala kasi talaga akong kasama sa kondo kaya dito ako bumibisita. Umiling ako. Ano ka ba? Mabuti nga nandito ko eh. Kung wala, baka nabaliw na ako sa dami ng iniisip ko. Kathy became a good friend to me. Patuloy niya lang ginagawa ang pagbisita hanggang sa sumapit ng araw ng pagdating ni Martin. Gabi na lang, pansin ko na agad ang kaba niya. Gusto mo bang samahan kita kapag umamin ka kay Martin para kahit paano mabawasan yung kaba mo? Salamat sa pag-aalala mo, Gab, pero sa tingin ko, kailangan ko tong harapin mag-isa. Isa pa ako sakaling ditanggapin ni Martin ang bata at least, hindi ako mapapahiya sa'yo. Hindi ba? Imposibleng hindi tatanggapin niya ni Martin, Kat. I'm sure magiging masaya siya kapag namaman niya. Think positive habang nasa opisina ko ni Jaden at nagpapatsyak ng ginawa kong activity sa araw na yon. Hindi ako mapakali. Ang sabi sa akin ni Kati, tatawag siya para balitaan ako pero hanggang ngayon, kahit text wala pa ako natatanggap. You look like you have a problem. Something's bothering you? Ah, uh, yes. Ngayon kasi ang uwi ni Martin. Kumunot ang noon ni Jaden. Martin? You mean my friend Martin? Martin Juarez? Yes. Sino pa ba? Oh, bakit ka naman kinakabahan? May problema ba? Nagkatitigan kami ni Jaden Maya maya pa y napahawak ako sa aking bibig Bigla ko na alalang sinabi ni Kathy Na huwag ko raw munang sabihin kay Jaden Ang tungkol sa pagbubuntis niya Mabilis siyang tumayo at tumakbang Palapit sa akin May itinatago ka ba sa akin? Huwag mong sabihin na meron namamagitan sa inyo ni Martin Napanganga ako sa sinabi niya What? Of course not Wala ano ka ba Jaden Sabay kaming napatingin sa pumasok na empleyado Yes Kara, what do you need? inilahad ng empleyado sa kanya isang folder. Kailangan po ng pirma nyo rito, sir. What's this? Payroll po for this month? Dali-daling umupo si Jaden at mabilis na inis ka ng mga papers. Pagkatapos ay pinirmahan ito kaagad. Nang makaalis ang empleyado, mabilis na bumaling sa akin si Jaden. Pakiramdam ko kung nakakapanakit lang ang mga titig niya, siguro kanina pa akong umaaray. Tell me, Gab, ano meron sa inyo ni Martin? Mahina akong tumawa. Wala nga. Ano ka ba? porket nag-aalan lang ako, may namamagitan agad sa amin. Kung wala man namamagitan sa inyo, then tell me why you are so concerned. Humugot ako ng malalang mabuntong hininga at bumaling sa kanya. Kathy is pregnant. Sa loob ng ilang araw, sa ang kasama ko palagi sa kondo tuwing gabi. She's worried that Martin won't accept the baby because, according to their last conversation, Martin told her that he isn't ready to be a father yet. Kaya nag-aalala ako ngayon. Hindi kay Martin kundi sa kaibigan kong si Kathy. Matagal bago nag-process kay ng sinabi ko. Pero na magtagal nakita ko siyang umiti. You are friends with Martin's common law wife? Common law wife? No. Kathy is his girlfriend. Yes, of course, Kathy. Live-in sila, hindi ba? That's considered common law. So basically, Kathy is Martin's common law wife. Oh, sorry. I wasn't aware in the terminology. Marahang nilagay ni Jada ng kanyang kamay sa kanyang bibig. He can't help but to smile. I'm sorry, I just can't believe that I'm hearing it now. Mukhang mali si Kat sa pagkakain kay Martin. Sa pagkakataong to, ako naman ang napakunot ang noo. What do you mean? Numapit sa akin si Jayden. Martin and Kathy have been trying to make a baby. Ang kaso, hirap silang dalawa. Kathy is busy with her job. Martin is busy as a pilot. Hindi magtagpo ang kanilang oras. Martin badly wants a baby, pero hindi lang siya ganun ka-open kay Kathy dahil natatakot siya na baka ma-pressure si Kat. Sigurado ka ba dyan? Nag-aalangan kong tanong. Jaden nodded. I am sure gusto mong tawagan ko siya? Tanong niya at agad kinuha ang phone niya sa mesa. Dalidali ako lumapit sa kanya para gawin ng phone sa kamay niya. No way, baka ma-spoil mo pa. Baka hindi pa sila nagkikita. let's just wait. Sasabihin din naman siguro nila sa atin kapag okay na. Jaden and I both waited in the sofa. Parehong nakalapag ang phone namin sa lamesa at naghihintay ng tawag ng dalawa. At para namang dininig ng langit ang gustuhan naming dalawa. Magically, sabay na tumunog ang phone namin. It's Cathy, It's Martin. Dalidani namin kinuwang aming phone at mabilis na tumayo. Mabilis kong sinagot ang tawag habang tumatakbo ako pabalik ng aking opisina. Di pa man sinasabi ni Kathy sa akin ang resulta, alam ko masaya siya. Martin and Kathy just invited us in a dinner in their condo. Di ko naman alam kung sasama ako dahil baka may ipagawang trabaho sa akin si Jaden. Nasa lobby na kami ng hapong iyon nang tanongin ako ni Jaden kung pupunta ba ako. I can come, but it still depends on the situation. ang What kind of situation you're talking about? Situation. My everyday situation. If you only come back to me, sana hindi ka nanghirapan. Matagal ako na sa mga ako pagkatapos. So I was right all along. You're punishing me. Exactly. But if you'll come back to me now, I'll stop giving you extra works. Nginisihan ko siya. No, thanks. Bukas ang pagkagulat sa reaksyon ni Jaden sa sagot ko. Dalawang salita lang yun pero parang ang laki ng impact sa kanya. Come on Gab, let's go together. Naghihintay sa atin si Martin at Cathy. Ngunitian ko siya. Sasama naman talaga ako eh. Kung hindi mo ako bibigyan ng gawain ngayong gabi. Napahawak siya sa kanyang batok at parahang napakamot noon. Kasabay ng muli niyang pagtingin sa akin ang pagtayo niya ng tuwed. All right then. I won't give you anything to do today. Maglalakad na sana siya palabas pero nakakailang hakbang pa lamang siya nang umintusiya sandali at lumingon sa akin. We haven't broken up, right? Mahina ako na tawa na marinig ang sinabi niya. What makes you think that I want to break up with you? If you are punishing me for not coming home with you, I am punishing you the same for making my night hard. Lumapit siya sa akin at nilahad ang kamay niya sa harapan ko. Sabay na tayong pumunta sa condo ni Martin. Sumakay ka na ng sasakyan ko. Huwag ka nang tumanggi. And what if I do? Please ka, huwag nang matigas ang ulo mo. Tumawa ko muli at saka humawak sa kanyang kamay. Karamihan sa mga taong makakasalubong sa amin napapatingin sa kamay namin dalawa. Minsan nakakarinig pa ako na kapag magkasama raw kami ni Jaden, parang kaya namin gawin ng lahat. That shows how powerful we are, they said. But, little did they know that the only reason we became like this is because of our surnames. It gives us the everyday pressure enough for us to stay late at night to study and wake up early in the morning to prepare for work. Our surnames are both a blessing and a curse. It was never easy to balance it. Mabuti naman at nakarating kayo. Akala namin ininjan nyo na kami. Kahit na ilang minuto kaming nalilate sa napag-usapang oras, masaya pa rin kaming sinalubong ni na Cathy at Martin. Pasensya na, traffic, sabi ni Jaden. Pasensya na rin dahil wala kaming dalang kahit ano. Don't worry, babawi ako iyo, Kath. Kapag nagkaroon ako ng oras, ipag-shopping kita. Lumapit sa akin si Kath mahigpit ako ni Yakap. Di man niya sabihin, kitang kita kong siya at fulfillment sa mata ni Kathy. Nako, hindi na kailangan. Tsaka masaya talaga kami ngayon. Nag-overthink lang naman pala ako. Akala ko hindi tatanggapin ni Martin ang pregnancy ko. Yumakap sa lukan ni Kathy si Martin. Pwede ba naman yun? Kahit ano mangyari, tatanggapin ko. No pressure, Kath. Alam mo yan. Isa pa nagkamali ka ng pagkakaintindi if you just ask me directly. Martin extended his hand and touched my arms. Thank you, Gab, for listening to Kat. Salamat din sa paulit-ulit mong pagtanggap sa kanya bilang bisita sa kondo ng kuya mo. Ano ka ba? Kathy is a good person. Kahit naman siguro-siguro tatanggapin siya. Siya nga pala, nabanggit ni Kathy na hindi pa raw nakakahanap ng kondo unit. Baka makatulong ako. Hinawakan ako ni Jaden at pinaharap sa kanya. Naghahanap ka ng kondo unit? Wala kang sinasabi sa akin. Nagpalipat-lipat ang tingin ko sa kanilang tatlo. Okay, exit muna kami. Kapag nasettle nyo na yan, sulod na lang kayo sa kusina. Tara na, babe. Yaya ni Martin kay Kathy. Nang makaalis na sila sa living room ng kanilang kondo, tumikhim muna ako bago marap kay Jaden. I blew a short breath when I saw his dark aura. Eh, hindi ko pa sinasabi dahil wala pa naman akong concrete decision. Umismid siya. I know what that expression means. He is annoyed. Totally annoyed. Bakit si Cathy at Martin ang una nakaalam? Bakit hindi ako? Sa mga ganoong desisyon, Gab, dapat ako unang sinasabihan mo. Kaya ba ayaw mo nang bumalik sa akin kasi hindi mo na ako gusto? Kaya ba nagpaplano ka na maghanap ng kondo para tuluyan mo na akong iwasan? He asked. One good thing that I admire about him is that kahit na sobrang naiinis na siya, kahit nang gigigil na siya, nagagawa niya pa rin maging discreet sa pinag-uusapan namin. Sobrang hinan ng boses niya pero lata pa rin naman ang gigil doon. What? Sino nagsabing hindi kita gusto? Dahil lang sa gusto ko maghanap ng kondo, yan agad ang maiisip mo? Oh, come on, Jaden. Hindi ba pwedeng gusto ko lang na maging independent? Eh di sana sinabi mo sa akin. You should have discussed it to me first. Mas na pang nalaman na mga kaibigan ko ang tungkol sa gusto mo kaysa sa akin na boyfriend mo. The reason why I did not tell him it is that because I knew already that this will be his reaction. Ayoko makita ang ganitong side niya dahil pakiramdam ko na pressure ako. I know. Sorry. I yielded. Ilang araw ko na rin siyang tinitiis. Sa pagkakataong to, hindi ko na kaya. Pakiramdam ko, nasasaktan na talaga siya. Alam kong mababaw lang dahilan, but she a sensitive type of person. Sorry na, hindi ko sinasadya. Next time, sasabihin ko sa'yo. He sighed and walked towards me. He reached for my hand and slowly massages the top part of it. Ayaw mo na ba sa'kin, sa Gab? Talong niya sa'kin akin gamit ang nagmamakaawang tingin. Umiling ako. Of course not. Then why are you doing this to me? Why does it feel like a torture whenever I think that you can do everything even without me? Umining ako. Eh, hindi totoo yan. Kung ano meron ako ngayon dahil sa yon. I just want to be independent, Jayden. I want to learn more. Be more. Be confident enough. Be smart enough and be ready. Dahil alam kong hindi pa ako nagsisimula sa tunay na laban. Inawakan ko ang kanyang magkabilang pisngi. Tinaas ang kanyang mukha ng bahagya para magpantay ang aming mga mata. I love you and I don't think it will change. All I need for you to do is to trust me, Jaden. Hmm? Pagkatawalaan mo lang ako. He bit his lower lip. Unti-unting bumaba ang tingin ko sa kanyang labi. Di ko na matandaan kung kailan ang huling beses na hinalikan ko siya. Can I kiss you? I ask him. Mukhang nagulat siya sa tanong ko. His eyes are still pleading. He nodded a little. Yes, please. Tinawid ng aking mga labi ang malit na distansya na nakapagitan sa amin. Sandaling halik lang ang binigay ko sa kanya. Pero hindi siya pumayag. Bago pa man ako lumayo, agad niyang hinawakan ang bewang ko. Hinapit niya ako palibot sa kanya. Nagkatidigan kaming dalawa bago niya ako sanil ng halik sa labi. Kiss is always a nice way to make up, right? Mabilis ako na itulak sa si Jada na marinig ko ang boses ni Martin. Nang lumingon ako sa doorway ng kusina, nakita ko nakadungaw silang dalawa ni Cathy sa amin. I cleared my throat and stood straight. Okay na kayo? Tanong ni Cathy. Tumangon naman ako kaagad. God, so pwede na tayong kumain? Gutom na kasi ako eh. Natatakot ako na baka gutom na rin si baby sa chan ko. Humarap si Martin kay Katie at marang hinawakan ng chan ko. Dumingon muli sa amin kasabay ng paliningkit ng kanyang mga mata. Gutom na ang dalawang baby ko. Kapag may nangyaring di maganda kayong dalawang sisihin ko. Walang tigil ang pangasar ni Cathy at Martin sa aming dalawa habang kumakain ng hapunan. Kami naman ni Jaden, panay lang ang iling. Kung ako sa'yo, Jaden, mag ka na rito kay Daniela. Nako, sa ganda at rin babaeng to't sigurado ako maraming nakaabang na maghiwalay kayong dalawa. Isa pa panigurado mga mayayaman din ang pipila dito. Siyempre, isa ba namang delirio si Gabi? Hindi ko may paliwanag ang itsura ni Jaden. Halos malukot ang buong mukha nito habang nakikinig sa sinasabi ng kanyang kaibigan. Bakit naman kami maghihiwalay? Wala namang dahilan para maghiwalay kami unless magpapatokso siya sa mga babaeng umaaligat sa kanya. Kuminto sa pagkain sa si Jaden at bumaling sa akin. Really? Mukha ba ako maglolo ko sa'yo? Nakangisi niyang tanong. Nagkibit balikat lamang ako. Madaling mapikon sa si Jaden kaya ginamit ko ng pagkakataong to para asalin siya. Maybe, who knows? Baka nga kapag nakatalikod ako, may iba ka ka ng ginagawa. Sa dayo mo ba namang pera, you can do anything you want. Nakatitig lang sa amin si Martin at Cathy. Mukha nagulat sila sa sinabi ko. Jaden's expression became much more serious. Napalunok naman ako. I am just kidding. I said and then went back to eating. All of them became quiet. Ni isa sa kanila ay wala nagsalita. Hanggang sa matapos ang dinner, ganon ang naging sitwasyon. Come on, Jaden. Why are you becoming so sensitive lately? Gabi is just joking, obviously. Nang marinig ko nag-uusap si Martin at Jaden sa labas, mabilis akong tumakbo tungo sa pinto para siripin sa ng dalawa. Katatapos ang dinami ni Katie magugas ng pinggan. Nang kalabitin ako ni Katie saka ako bumaling sa kanya. I heaved a sigh. Mali ba talaga yung ginawa ko? Cathy pouted and nodded. Well, not really. You're just joking, kasa sinilyoso ni Jaden. It is just a misunderstanding, Gab. Magiging okay rin kayo. Tama si Martin. Nagiging extra sensitive si Jaden. Makalipas ang isang oras, nagpaalam na kami sa kanila. Tahimik lang kami habang naglalakad patungo sa elevator. Namakasakay kami sa loob, saka ako nagkaroon ng lakas ng loob para kausapin siya. Nagbibiro lang naman ako eh. Galit ka ba talaga? Hindi siya sumagot. Ang masakit pa, nagpanggap siyang abala sa kanyang phone. Jaden, kausapin mo naman ako eh. Humingi na nga ako ng sorry oh. Ilang beses kong sinubukan kausapin siya pero hindi niya pa rin ako pinapansin. Kaya na makababa na kami sa lobby, hinayaan ko na siyang maunang lumabas. Hindi na lang ako sasabay sa kanya. Mas mabuti pang mag na lang ako kaysa makasama siya sa loob ng isang sasakyan. Hindi man lang siya huminto sa paglalakad kahit napansin niya na ako nahuhuli. But then I cannot blame him. Kasalanan ko rin naman kung bakit siya nasaktan. He is hurt because of that joke. Nakita kong sumakay siya ng kanyang sasakyan at iniwan ako sa lobby. Minutes later, I received a message from Caddy asking me if I reply. Pakiramdam ko kahit na wala akong masyadong ginawa na napagod ako. Jayden never done this before. Alam ko hindi niya ako magagawang iwan. Ngayon niya lang to ginawa kaya kahit sabihin ko mangayos lang ako, alam ko sa sarili kong hindi. Sino ba namang matutuwa kapag iniwan ka lang ng basta-basta? Malalim ang gabi na makabalik ako sa kondo. Sa lobby, hindi sinasadyang nakasalubong ko si Anton. Munti ko pa nga siya nabangga dahil bigla siyang huminto sa paglalakad. Gab, gabi na. Kauuwi mo lang? Ngumiti ako sa kanya at saka tumungo. Ikaw ba? Kauwi mo lang ba? Napansin ko nakasakit ang drawing tube sa balikat niya. Kapansin-pansin din na maraming steves ng polo shirt niya. Pasensya na mukha akong dugyot. Galing kasi ako sa site nag-overtime. I smiled at him. Sipag Nagibit palikat siya. Ganun talaga, kailangan. Ako kasi nagpapaalan sa mga kapatid ko. Ako rin sumusupport sa mga magulang ko. Bigla ko na alala ang sinabi niya kay Lara nung nasa island resort kami. Tungkol pala sa nangyari sa negosyo ninyo, naitanong ko yun kay Papa. Ang sabi niya, kasaranan daw ni Tito Reagan ang na nangyari. Ako na ang humihingi ng pasensya sa iyo. Hayaan mo susubukan kong kausapin si Papa. Baka sakaling matulungan niya ako kaya na may balik sa dati ang kabuhay niya sa isla.